Grand Finals Day, ladies and gentlemen. Welcome, of course, sa ating day number 2, syempre, ng ACL 2025. We're casting for the day. My name is Phil. Together with me is Josué right here. And again, today is a very, very, very special day dahil balita ko, malalaman na daw natin kung sino ba ang magiging kampiyon. Ito na nga. 2 days Yep. of action. 4 series yesterday. We're gonna have 3 Yeah. today. No? Yung dalawa nating semifinal and the grand final, of course, to end it all. Yung bracket natin, napaka-interesting na nangyari. That's Kasi true. yesterday, we had 3 clean games Yep. out of the Chinese teams. Yeah. But in the last one, possibly the upset of the year so far in 2025, UBECMANIAC beating the first seed out of CFPL. Yeah. And to the fact na lalong-lalo na nakita nga natin yesterday, isa sa pinakamaganda, if ever, Pinoy ka. Di ba? Kumbaga, expect the unexpected, mga tropa. Nagulat na nga rin talaga tayo na UBECMANIAC ang nanalo nga doon. 2-0 ang score. 2-0. Kampiyon pala kayo, ha? Nako po. Kala mo, talaga nag-top 1 dito. Pero partida, top 2 ng Pilipinas yun, ha? Partida yun, di ba? Yeah. First seed versus second seed yesterday. The clean sweep as Yep. well, no? Pinakita nila yung sub-base ng Bisaya, Yeah. pare. Yeah, At that's the true. compound as well was Yeah. really good. It was a competitive game. Compound almost went to overtime, but UBECMANIAC didn't let it get that far. Yeah, and to the fact na itong mga players na nga to, they're really more than ready for them to take down itong Chinese squad right now. Pero syempre, pagpunta na nga dito, this is actually the first semifinals match na makikita nga natin. It's gonna be China versus China, BaiSha Gaming versus All Gamers. To the fact na ito nga yung mga nanalo yesterday. And medyo sadly, natalo ngayon or sila yesterday nung kalaban nga nila yung BaiSha Gaming. Pero syempre, pwede natin sabihin na first game jitters, first stage jitters nga, sabi nga ni Shane, di ba? Ni Yeah. Coach 02. Well, that is their first kumbaga, international na LAN tournament stage as well. So, kumbaga, it will get into your nerves for sure. It does, and especially home court advantage Yeah. yung kalaban nila kahapon. true. Of course, we're in Shanghai right now, Yep. so you can see the crowd actually starting to fill up behind us. This place is gonna be packed when we get to the grand finals later. Yeah, and lalong-lalo na sa mga ibang players nga natin dito na, of course, kumbaga, meron tayong mga nagbalik, meron tayong mga nagbago, meron din tayong mga maraming aabangan dito nga sa araw na to the fact na we have 3 series for today, of course. Meron tayong maglalaban nga mamayang EP and together with UBECMANIAC, which is ang mananalo nga doon, will advance to the grand finals. And sino ba ang una mapupunta sa grand finals? Later, makikita nga natin yan. Pero Diyos Suave, ito yung una na magkakas tayo. Talagang feeling ko, handang-handa na ako. Handa talaga, man. Simula pa lang bago pumunta ng Manila, before the connecting flight going here to Shanghai, man. Connecting flight eh, no? May connecting flight pa ako. Oo, kasi galing ka Cebu, di ba? Oo. Ay, ano, maayong Maayong hapon. hapon na ba? Ano ba Hapon na buntag? yun. Buntag is morning. Oh, kanina yun. Ay, oo nga. Wait lang, technically. Technically, maayong buntag Oh, pa. maayong buntag sa inyong lahat. Oh, what's up nga pala? Sobrang tagal ko na hindi nakakabalik ng Cebu, siguro mga 2 months na. Pero yun nga, no? I mean, lalong-lalo na itong mga teams na to, BaiSha Gaming versus All Gamers. Syempre, kumbaga if ever you really wanna be here, expect na talagang ito yung mga teams na makakalaban mo dito, Josuave. Yeah, man, this is the El Clasico of China. Yeah. These teams have faced each other numerous times. And the That's most true. spicy part here, no, yesterday, ZQ made his return to the Crossfire stage. Sabi nga namin ni Ari, si Tito ZQ, Yeah. medyo matagal lang hindi napapakita. At kahapon, hindi lang siya nagpakita, nag-MVP siya. Yeah. Back as the IGL, back with new experience. Kala ng mga tao, mabagal yung pick-up niya. Hindi. Nagpakita kaagad siya ng fuego na performance kahapon. And syempre, speaking of fuego, lahat talaga sila magliliyab dito to the fact na ito yung schedule natin for today. Once again, we have BaiSha Gaming versus ChengDu All Gamers, which is ang ating first series of the day. Right after that, it's gonna be Evolution Power Gaming from China versus UBECMANIAC from the Philippines. And talagang yun talaga ang sarap, di ba? Sarap na sabihin. Ang sarap kasi, ito we have 3 na countries na kasali dito. We have 4 from China, 2 from Vietnam, and 2 from the Philippines. Yung Vietnam, sadly, wala na sila Shady. Pero ngayon, mga tropa, at least yung Pilipinas, May natitira pa. sa atin ang kampyonato. Tama. Oh, ilang isa atin eh. Oo. Baka meron pa tayong angkinin eh, pero sa atin tong kampyonato na to. Pero ikaw, do you have any thoughts about that? And this is really exciting to me, no? Pinag-uusapan natin behind the scenes is UBECMANIAC, whether or not they learned from their experience last year sa CFS Grand Final. Yeah. They went up against Evolution Power, actually. Yeah. Took 1 map off of them, but eventually lost in a reverse sweep. Ang nangyari naman nun, Evolution Power yung eventual winner
naging kampiyon ng CFS Grand Final ngayon. Yep. This is a rematch for them also later. Yeah. And not only that, yung first win para sa UBECMANIAC kahapon, this is momentum in action right now para That's sa true. UBECMANIAC. I mean, lalong-lalo na back then, I mean, yes, this is gonna be the revenge arc coming in from UBECMANIAC for sure later on na makikita nga natin. Pero mamaya na yun eh. Yun yung laban mamaya. I mean, Yeah. sa atin syempre, madami tayong kwento nga dyan, pero later on makikita nga natin yung mga matches doon. And we're really expecting na makita nga rin natin ang UBECMANIAC later sa Grand Finals sa mga alas 6 siguro. Basta yun Mga alas 6 5, or alas so, 6. yep. O something like that, yun lang yung oras na yun. Pero yun nga muna, pupunta muna tayo ngayon sa ating first series of the day, which is BaiSha Gaming versus All Gamers. May mga nagbalik, may mga nawala, and may mga, kumbaga na makikita ulit tayong napakadaming bakbakan nga dito for sure to the fact na 2-0 yung score nitong two teams ito yesterday. You've casted All Gamers, I've casted BaiSha Gaming, and with that, lahat sila nag-pop off. Grabe yung pop-off nga kahapon. Yung ginawa ng All Gamers up against Next Up, 10-3 on both maps. It was a clean sweep. Yep. It didn't even look competitive for some reason. Yep. All Gamers were in full form yesterday. But I can't help but feel like All Gamers didn't get tested. Ngayon, ang kalaban nila, a team that's much more familiar with how they play. Yeah. BaiSha, of course. Story teams both sides. And with the return nga ni ZQ, yun yung magiging question is, was ZQ's pop-off yesterday a welcome back performance? Yeah. Or is this his consistent form? I mean, it's given already. I mean, yes, ito na nga talaga, bumalik na nga siya. I mean, for sure, huge factor yun para sa mga players na to. He did his best yesterday. Nakita naman natin yun with the MVPs. Pero yun nga, no, same goes with BaiSha Gaming as well. I mean, onto that first map, dito nga na nakita natin sa Black Widow, that is, sadly, na napakasakit kasi 10-1 yung score doon. Pero nakabawi sila Cetra doon pagpunta nga sa Ankara with 13-10 score. Kumbaga, nag-OT pa tayo. Yung pinakaunang team. Kumbaga, yung isang team na unang time nilang pumunta dito, nag-compete, tapos yung BaiSha, napa-OT pa nga sila, di ba? And yung pinaka bagong player nila, which is si Cetra, yun pa rin talaga ang nag-pop off nga pagdating naman dito nga sa kabila. Pero syempre, on these games, siguro, yeah, I would agree. I mean, if ever na, yes, katapat ng BaiSha ang bagong team na Ercilia, I mean, in terms of experience, yes. Pupunta nga dito sa ganitong klaseng stage. Ano ba ang mangyayari? Ano bang klaseng performance ang pwede nga natin makita if ever BaiSha and All Gamers na maglalaro? I mean, they've been playing together for like, what, years already? God knows how long. Mas matanda pa kay Kuya Aris yun. Yeah. I mean, ay, hindi. Mas matanda kay Aris? Hindi. Hindi totoo yun. Oh, si Aris pa rin talaga. Oh, si Aris pa rin talaga. Sorry, hindi ako mag-agree doon. Pero ayun no. I mean, kumbaga, there's not a new room for them na pasukin. Sanay na sila Lagi dito na to. Yeah. And not to mention, kahapon may advantage yung dalawang teams na to. Home crowd advantage, man. Yep. If during the AG game, sobrang ingay ng crowd. I don't know about the BaiSha game. No, I was in the room. I couldn't actually hear sa ating dressing room kung ano yung lakas ng crowd kahapon. Pero for AG, man, it was so loud. It's crazy, man. It's crazy. The amount of hype here. Crossfire is a different beast when it comes to China. I mean, pag crossfire, ano ka dito, like kunyari na professional player ka dito, man, sobrang ingay, sobrang lakas. Pero check muna natin, ang first game of the day, we have BaiSha Gaming. Once again, ladies and gentlemen, we have BaiSha Gaming ang nanalo sa game nga nila yesterday. Sa Black Widow, 10-1 yung score nila. Sa Ankara, 13-10 yung score nila. Yes, nagkaroon nga tayo ng OT, pero for sure, they're gonna do everything for them na makabawi. If ever pupunta naman tayo dun nga sa CFPL, I mean, yes, sobrang nag-perform sila ng solid, being that second place nga pupunta sa group stage. Dumating tayo sa punto na talagang lahat nag-perform, lahat nagwala, and lalong-lalo na yung mga nagwala yesterday, it's actually N9. N9 looked absolutely insane in his role yesterday. No, not only consistent, but popping off consistently. No? Yeah. It's a different statement to be saying consistent na doing your job, but N9 was doing his job and more yesterday during that last series. I mean, nagkaroon siya ng MVP rin. I mean, yes, if ever check out yung mga stats nga dito, I mean, look at that, 577 with 21 kills. I mean, that is huge for them. I mean, yes, umabot nga din talaga tayo sa OT, kaya talaga siya nakakakuha ng ganong kills, pero nevertheless, it's just them trying to wreak havoc again, and right now, it's gonna be All Gamers.
And them's the boys. ZQ, JWay, Do, ZY, and Bao. These guys had a hallmark performance yesterday. 10-3 on both maps. Grabe yung performance nila laban sa next stop kahapon. And you can already hear the crowd right now. It's 12 o'clock in the afternoon. The hype is real out here. And what a performance it was, really. ZQ, yesterday, a return to the stage of Crossfire here in Shanghai. That home court advantage, not to mention the test of being returning back to this level of play for ZQ. He came up in spades. 2.6 yung KD niya in one of the maps yesterday. MVP for both of the maps as well. Yeah, pero of course, if ever check out din naman natin ang mga kalaban nga nila, relatively new as well, na if ever compare mo sa mga ibang teams nga rin talaga sa Vietnam, I mean, syempre top 1 doon yung Team Falcons, pero yun na nga, di ba? I mean, ano ba yung magiging performance nila if ever tinapat mo sila sa mas, kumbaga, develop, mas solid yung form as a team na which is players nga from BaiSha Gaming. I mean, we're gonna get to see. I mean, that is the stats already. I mean, all gamers, yes, a lot better in terms of stats. Actually, sobrang taas ito. 76% onto rounds, blacklist winning rates, 887, 72 onto global risk. Man, ang taas nito. Sobrang taas nga niyan. You compare to the other teams, they're more around 50-60% right now. But all gamers as well, you can see heavily on the GR side, mas malakas yung ano nila. But for our key players right now, Du and Xiao, both these players you can actually see just by the numbers, those guys have great performances throughout our tournament so far. If ever si Xiao, you don't want to mess with Xiao. Kunyari, if ever talaga sniper yung labanan mo, kumbaga, in order for you to take down the whole squad of BaiSha Gaming, you really need to take down Xiao first. Yun din talaga yung mga kailangan nga natin, winning condition, kumbaga. And for the side naman dito nga kay Du, at least yung performance nga nila yesterday, really top notch. Lahat to, kumbaga, ito yung epitome nga talaga ng Crossfire, di ba? Dito lahat ng malalakas. Pero andito ang Pilipinas kasi tayo ang mas malakas. Ganon talaga, mga kaibigan. Walang kabayas-bayas yun, pare. Wala talaga. It's not like we're on a regional broadcast or something. Oh, I mean, kaya nga tayo may Filipino broadcast, 'di ba? Syempre kailangan natin ng cheer squad pagdating nga sa mga Pilipino. Pero ikaw, if ever gonna ask you, who do you think will win? For this match, I'm leaning more towards all gamers. They have a much more efficient looking GR side compared to BaiSha. You can actually see in the stats alone, no, medyo mababa yung GR side win rate ng BaiSha Gaming compared. I think it's double, 72% for all gamers, and for BaiSha, it's a little bit more on the struggling side. So titingnan natin if what we saw yesterday will transfer. Kasi when we also talk about history, the quality of competition that both these teams have sa CFPL pa lang at this point, the reps that they have on all the maps compared to the other regions is so much more. Kaya hindi ka talagang So kanino magulat. ka? Sa all gamers? All gamers ako. Okay. Gusto ko sanang mag-agree pero gusto ko itang kontrahin. Pero in terms of sa pag-agree kasi way back CFPL, ano bang score ng BaiSha Gaming doon? It's actually tatlong beses lang sila natalo doon at dalawa doon all gamers. Kumbaga ito yung oras para makabawi ang BaiSha sa all gamers, pare. Kasi if ever hindi, tatlong beses nang natatalo ang BaiSha nga dito sa all gamers. Pero yun na nga, I mean, that is actually the best stats na pwede nga natin pag-usapan in order for us to predict on who's gonna win. Pero sige, all gamers ka, sa BaiSha na lang. Sige, ganun na lang yun, man. Wala, pinili mo na yun, di ba? Oo, sige, I mean, sige, all gamers, pero BaiSha ako, kahit, yun nga, in terms of stats, way back to CFPL, 2 beses nang natatalo ang BaiSha Gaming sa all gamers. And with that alone, this is gonna be a really tough one. Yeah, I mean, who doesn't love an underdog story as well, right? Either way, it's gonna be a good show. It would be either all gamers being consistent, knowing or having the number ng BaiSha Gaming, or on the other side, the underdog story of BaiSha getting their revenge on all gamers. Kasi kung di ako nagkakamali, during the bracket of CFPL, all gamers did not exactly have the most friendly relationship with BaiSha. Yeah. I mean, on the side naman ng, kunyari, if ever ka CFPL and the other tournaments as well, sinasalihan nga rin itong mga teams na to. Kumbaga, syempre alam naman natin, comparing sa ating Philippine soil, mas angat din talaga yung mga tournaments nga na meron sila. Kasi, of course, they have everything for them na talaga mapaglaruan. Napakadami. Pero, despite naman, doon sa nangyari nga yesterday for the side of UBECMANIAC, I mean, yes, kailan ba yung last na tournament natin? Last year pa, right? Last year pa yung Last regional year pa. finals natin. And ano lang yung gamit ng UBECMANIAC in order for them to win? Practice. Scrims.
mini tournaments, amateur tournaments. Yun lang, di ba? Yes, they're winning that, pero yun nga, no, ito yung magandang storyline nga rin, hindi sila yung first seed ng Philippines, which is Garcilia. And that's why makes it much more interesting talaga yung mga nangyayari dito. Not to mention yun nga, sabi rin natin kanina, CFPL first seed was King Zero. So Yeah. that's definitely a story to be told for later on. Of course, tayo as the Philippine broadcast, we're believing in the UBEC boys to make it all the way to the grand finals, maybe even winning the whole thing. Get us an extra slot into EWC as well. Ibig sabihin, pag nanalo yung UBECMANIAC dito, 3 yung slot ng Pilipinas sa EWC. At malaking bagay din yon. Magkikita-kita na lang tayo doon, pare. Ganun lang yan, men. Ihahanda ko na yung passport ko. Didiretso na ako doon kasi once again, if ever kayo ng-champion nga dito, you're gonna have a chance to win. Or not chance to win. It's just that advance papunta nga sa EWC in Riyadh. I mean, with that, at least everyone, grabe naman nilang yung mga account to tong mga to, pare. Grabe. Sobrang solid ng mga Oo. account nga naman ng mga nandito. You know, the number one thing also, when it comes to the inter-regional matchups na nakita natin kahapon is that difference in the weapons available as well, no? That's true. Yung VIP weapons are available for the Chinese squad. So dito sa CFS, maybe there's a little bit of a disconnect kasi baka That's true. hindi nila nakasanayan yung CFS weapons. Not just that, pati yung maps as well. Diba? Iba yung maps ng CFPL. Sa CFPL, we have power supply. Yeah, I mean, actually madami. I mean, kung ano-anong mapa nga rin talaga, paiba-iba yung maps nga ng ginagamit nga nila dito. Pero of course, we really need na makuha nga yung standard na ginagamit din ng ibang regions as well. So, andito tayo ngayon. So, of course, kung ano yung mga nakikita nga natin map ever since yesterday, last year, at kung kailan pa. And right now, once again, AG versus BaiSha Gaming. Anything can happen, best of 3. Pero I have a feeling this is gonna be a 3-game series for sure. Kasi lahat ng kinakas ko, tagal eh. Kahapon yung matchup actually between, was it Falcons? Took a while. We were sitting in the break room, sabi namin, siguro mga 5 magkakast na kami. Pero medyo napatagal niya. Parang nadagdagan kayo ng 2 mapa. Hindi pare, alas 5 kami nag-start. Diyan nagkakamali. 5 o'clock kami nag-start. Jokes on you. Pero yun eh, no? I mean, on to these games, on to these players, of course, everyone, kailangan talaga top-notch din yung mga ginagamit nga natin. Kaya, they're actually really preparing so hard right now, as you can see. I mean, in terms naman sa mga playstyle nitong mga to, kumbaga, anything can happen eh. Yeah. And kumbaga on the fly yung pagpapalit-palit nga nila. Some can be really aggressive, some can actually play safe. Pero in terms of playing aggressive, yes, andyan na yung BaiSha, andyan na yung mga iba't ibang team for sure. But in terms of playing medyo slow and sobrang kumbaga death ball yung nangyayari, Falcons yun. Yeah. The thing about Falcons, no, 30-40 second side takes laging pinapakita nila. Yung mga burst na yun, no. I feel like for Falcons, of course, being top of their region, kailangan nila talaga mag-innovate. That's true. Kaya to stay at the top, you really need to be at the forefront of that progress for the local scene, which is why also sa atin naman, you look at the two teams, very differing playstyles. Sa Arcilia, very individualistic, very high octane yung gameplay nila versus on the other side, UBECMANIAC that have several different looks as well. Methodical. No? Methodical sila. Yung mga tinatawag nating preparation, no? Kung paano kayo magre-react sa mga bagay-bagay na nangyayari sa mapa. Kasi ganito rin yan eh. Kung paano yung playstyle din ng coach nyo, ganun din kayo eh. Knowing Shane, talagang... Guys, age reveal. Napanood nyo ba si Shane nung naglalaro pa siya? Ako... Aray ha? Kasi ako kinast ko siya ha? Naalala ko 2013, kinakast ko na siya. Ano pa lang ako nun? High school pa lang yata ako nun. High school ka pa lang noon. High school pa ako nun. Baby pa lang ako. Kasi nung baby ako, nagkakast na ako pare. Pero ayun eh, no? I mean, of course, it's gonna depend. Na rin talaga sa playstyle lang din ng makakalaban mo, of course. Syempre, ganito lang din yan. Make your enemy adjust sa inyo. Yeah. Ganun lang yun. Sila yung pahirapan nyo, make your enemy adjust sa inyo. Ito yung play namin, kayo mag-adjust, hindi kami yung mag-a-adjust sa inyo. Mamain mo na. Yan yung sinasabi nating play your own game, stick to the game plan, no? Kung ano yung mga protocol na set up ng team nyo, how to react to certain changes on the map, when you get certain parts of map control para sa team nyo, ano ba yung gagawin natin? Do you have different looks? May flowchart ba kayong sinusundan? Or is it an on-the-fly calling? Yun talaga yung makikita natin. Yun yung matetest dito for this matchup. Meron tayong tinatawag na build order.
Di ba? Parang ganun, di ba? Check nyo muna, okay ba ito? Pwede ba itong gawin? Okay, check. Tapos, kumbaga, a wise man once said, step by the step. Di ba? Pagkatapos nun, sumakses. Diba? Sumakses. Oo, sumakses. Diba? Yun nga, step by the step. Ayan, kung napapanood niyo yung meme na yun, mga tol, yun. Kung Tapos, hindi nyo yun alam, ibig sabihin tumatanda na rin kayo. Oo, kasi medyo... Bata pa kami. Medyo nag-meme na rin ako yung mga pinapanood ko. Nabibrain rot na rin saan-saan kaming tungtung Yun sahur. nga eh. Kaya step by the step, tas sumakses. Yan, ganyan. Diba? Step by the step eh. No? Alam mo, minsan nga nagkakamali na ako eh. Parang naisip ko, yun na yung tama eh. Kahit alam ko mali eh. Sobrang paulit-ulit na... Oo, paulit-ulit. Pero yeah, I mean, on to the games right now. Pag si Kuya Vin nandito, ang tagal nung laban. Yun nga, parang nasaya yata yung salam ngayong ACL. Wala tayong magagawa. It is what it is. Yun na yun eh. Kanina, BaiSha Gaming, kasabay ko kumain kanina. Tsaka yung All talaga ba? Gamers. Sa breakfast ba to? Oo, sa breakfast kanina. So yun. Ano yung diet nila? Napansin mo ba? Oo. Fruits. Fruits, really? Fruits. Ganoon naman talaga eh. Well, High fiber, high in vitamins and minerals, you know? fruits. Eggs. Ganon. May protein, kailangan ng Protein eggs. as well. Ano bang diet mo? Ako, high protein ako ngayon kasi High protein. nagbo-bulk ako eh. Oo. Soya. Soya. Oo, soya. Milk, actually, milk is a great source of protein and calcium. Pero yun eh, no, for sure. If ever you really want to go pro, You need to have a healthy lifestyle exactly, Sleep di on ba? time, get enough sleep, get enough Oo. exercise. Hindi porkit nasa mouse lang tayo, okay lang maging unhealthy yung katawan. Diba? Kasi lahat ng mga pro players natin, meron din sinusunod na sleep schedule yan eh. Yep. And sobrang strict niyan sa totoo lang na kailangan lights out na ng ganitong oras, nagpapahinga na tayo ng ganitong oras, lalong-lalo na if ever meron tayong tournament kinabukasan. Of course, 6 to 8 hours of sleep, goods na yan. Sa edad ko, 6 hours, goods na yan eh. Yeah. Which is 25. 25, 26, mga ganyan, mga kaibigan. Ako kahapon, pagkatapos nung cast namin ni Aris, si Tito Aris, no? Si Sir Aris. Si Sir Aris. Medyo matagal yung namin, nakarating kami ng hotel mga 10 or 11, I think it was. I took a quick soak in the tub and then afterwards tulog ka agad, mga 10:30. Oh, di ba? Kaya ang aga ko nagising. Pero yun eh, no? At least, in terms of gising, yung mga tropa nga natin from UBECMANIAC, andyan sila, na handa na rin na maglaro. Oo, umaga pa lang nakita ko na silang nagmamunch ng mga ng mga high protein Lagi natin snacks sila sa nakakasabay actually sa buffet. Oo. Ang napapansin ko kay KLB, very high protein siya eh. Oo. Itlog, sausage, bacon, mga Tama. ganyan. High Oo. protein siya. Mukhang rin siya, building din ng katawan. Kita mo naman, sabi namin kahapon, binansagan namin si KLB na Kuya Guard kasi ayaw niyang papasukin yung mga Oo. tao sa subbase. Tama, Great Wall of KLB yun, pare. Oo. Oo. Asan yung mga ID nyo? Bam! Talagang iisa-isahin nga din talaga nila. Pero yun nga, ano yung mga mapang ine-expect mo? Ine-expect mo na makita dito? Ang ine-expect ko, i-ban yung Mexico. Oh! Pwede! Chinese teams 100% hate Mexico. ban yun, pare! Ang makikita mo lang yung Mexico usually would be Vietnam or the Philippines. Yeah. Mexico is actually a really good map for UBECMANIAC as well. Yun, actually, nung chinek nga natin yung mga player stats din, yun yung mas preferred nilang mapa for their team right now. I mean, syempre, Black Widow, it can be. Ankara as well. Pero yung compound, feeling ko, pwedeng gamitin pero feeling ko, depende actually. Depende. I actually think we're gonna more likely see an Eagle Eye rather than any of the other maps na mention natin kanina. No? Mexico definitely not a favorite. Eagle Eye, medyo mabilis yung development ng mga CFPL teams when it comes to Eagle Eye as well compared to the other regions. Medyo dito nagsimula actually yung naging meta ang pag-pick ng Eagle Eye during the series ng CFPL and CFS Grand Finals last year. Actually, even last year nga, nung kinakas nga natin yung Eagle Eye 2.0, I mean, if ever na naglalaro din ng Pacific Macta doon, one of their most favorite maps nga, nakita nga natin last year. Pero on to the games right now, it's just them trying to make a name for themselves. I mean, a slot for EWC is huge already. Yeah, and not just for yourselves, no? Kasi you get a slot for yourself, that means that another team gets to join you in EWC, no? Pero for these two teams,
it's a different story as well. Now, AG and BaiSha, they haven't been on the very top for quite a long time. I think Yeah. AG 2023, BaiSha, God knows when. Mhm. So now they're trying to get themselves back in the upper echelon ng Yeah. CFPL. Pero in terms naman dun nga sa CFPL, no, pang ilan ba ang all gamers, 'di ba? Pang-apat nga sila, Pang-apat. 'di ba? In terms of rankings and a lot of wins as well. Napunta rin talaga sa lower bracket ang all gamers nga dito. Nakalaban nila ang ChengDu Club, which is 3-1 yung score nga nila. Nakalaban din nila, of course, ang King Zero, which is yun yung nakita nga natin nung sa lower bracket finals. Natalo sila doon ng King Zero, and King Zero ang nanalo nga dun sa CFPL na yun. Kumbaga, Cinderella story to. Cinderella story Yeah. talaga yung King Zero. And if ever compare mo ang BaiSha, wala silang ganawa kundi dire-diretso lang all towards the upper bracket. And pero it's just nagkaroon ulit tayo ng laban nga dito onto the side of King Zero Esports, onto BaiSha. 3-1 yung score nila onto the lower bracket semifinals. We've seen a lot of kumbaga disparity. We've seen a lot of growth dito sa dalawang teams na to. But and then again, nothing can happen. Kasi what if araw to ng BaiSha? What if araw to ng all gamers? And it really matters what your performance is on the day kasi you really need to, yes, you do prepare, you spend a lot of time in scrims, you spend a lot of time VOD reviewing, but when you're on the server and if you're not fresh, which is sinabi nga natin kanina, kailangan healthy yung lifestyle para maganda lagi yung performance, consistent ang performance ng team nyo. If you're having an off day, things can easily be gone. And right That's now, true. yung ano natin, yung format natin, sobrang punishing to, single elimination. So, kita naman natin kahapon, isang pagkakamali, goodbye ka na. Yeah. Pero yun. Tagal Ito na. Wait, bababa ako, pipindutin ko yung start button dun sa baba. Start na yan, boss. Oo. Pero as you can see, yung mga tropa nga sa English is nagsasalita pa rin sila. Sina Laz and si Valdez na sa may kabila. Tawid lang sila sa amin. Yeah. Tinutuloy pa rin nila. Pero if ever naririnig nyo, hindi ko naman naririnig nga nila yung mga Chinese casters if ever kung andito pa rin na actually naririnig ko sila ngayon. Nagsasalita I can hear sila. them. Yeah, Paunti-unti lang. Just trying to save up the energy nga rin talaga na meron sila. Once again, this is actually the grand finals day. I mean, later on we're gonna see kung sino yung champion. Best of 5. Best of 5. And with that, grabe, meron tayong medyo isang break din right after the second series para makapag-prepare yung sa kabila. And here we go. We're gonna get the map bans here. Tinatanong natin kanina ano yung mga i-expect natin dito. Yeah. Expecting, as we said earlier, I would expect a ban on Mexico. But AG will start with banning out Compound dito. Uy! Which is, yun yung napag-usapan nga natin kanina, di ba? Yep. I mean, there's a huge na probability na talaga matanggal na rin talaga yung compound nga dito, Eagle Eye 2.0 will be banned out as well. Kumbaga, nabubukasan pa rin yung mga pwede nga nila magamit dito, mga tropa, pero map 1, ano ba yung pipiliin nga nila? Compound, Eagle Eye, sa susunod na lang kayo. I'm seeing maybe an Ankara or a Black Widow. Of course, those yung dalawang favorite maps sa mga CFPL teams natin. And knowing that they've been so ready for BaiSha, no, I wouldn't be surprised if all gamers wouldn't shy away from going to one of the more default map picks, quote-unquote, para sa CFPL dito. Default heavy, yes. Pero if ever gonna check out Ankara dito, no, I mean, both is merong panalo sa mapa nga na to. For the side naman ng BaiSha Gaming, Ankara 13-10. Doon nahirapan actually ang BaiSha Gaming. And look at that. Yun yung pinik ng All Gamers nga, di ba? Nanalo ang All Gamers yesterday onto Ankara nung kalaban nga nila yung NT. Ang score doon is 10-3. Nakalaban ng BaiSha Gaming ang Arcilia yesterday, ang score nila is 13-10. Kumbaga, they still have this weak spot na for the side of BaiSha Gaming na nakita na ng All Gamers. Yeah. So if they did their reviewing, if they did their work yesterday, the homework, then they should have a good idea of how the other team plays. I wouldn't be surprised if this is going to be a very equal matchup. Sabi naman natin kanina that we're expecting a 3-map series dito. But I do feel like, whoa! Sub-base for BaiSha. This is an interesting one. It's gonna be sub-base nga na makita nga natin dito. Entry hands of BaiSha Gaming. Well, we can see that lalong-lalo na binaban din to minsan ng Arcila. Actually, yesterday na-ban out nga to na pwede sigurong pick din ng BaiSha Gaming, pero this is the first ban ng Arcilia nung nakalaban nga nila yung mga players nga dito ng All Gamers. And right now, for the side naman dito ng NT,
Actually, binaban din to eh. Binaban din to ng NT na hindi nga malaro nga dito ng All Gamers dun sa game nga nila yesterday. But again, pagdating nga dito, ang Kara, sub-base is here, and last map, it's gonna be Black Widow. Black Widow is gonna be an interesting one, of course. Very familiar yung mga teams natin dito. So, if it does get to a third map, we're gonna be in for a long series, Vil. Yeah, for sure. Pero I'm actually feeling na talaga magkakaroon nga tayo ng 2-0. It can be AG, it can be BS. Pero there's a huge probability as well na mapunta rin tayo dito sa last map of the day, which is Black Widow. 2-1 just to end the day. Not bad. Definitely not bad. What a start to our first series here. Ankara. Teams now getting geared up. You already see medyo mga nagwa-warm up na yan. Check natin yung ating mga mouse hands and our keyboard hands para pakiramdaman natin. Painitin natin na yung mga nakataon, naka-hand warmer, no? Kasi malamig eh. Malamig dito sa venue eh. Kung Pilipino ka, malamig dito. Malamig dito, man. Kasi every night, tinacheck ko yung temperature eh. 21, 18, parang lang ako nasa Baguio, parang basically. naka-aircon, kahit saan ka pumunta. Kahit saan ka pumunta, basta malamig. Pero yung EN Castlers natin pinagpapawisan. Come on. Come on. Ang 24-21 sa kanila mainit, pare. Para sa kanila eh. Oo, pero sa atin, aircon na yun sa atin aircon na yun. Kasi ako sa bahay ko, 24 lang yung aircon ko, masaya na ako eh. Oo. Yun lang eh. Yun yung, kumbaga, yun yung best room temp na hindi mainit, hindi malamig, na super lamig, sakto lang, na super comfy. Pero speaking of comfortability, comfortable ka naman so far sa stay mo dito ngayon sa Shanghai? Yeah, I mean, alaga naman tayo ng ating mga TM, ng ating organizer dito. No? We have a great hotel, 5-star hotel yan. Great breakfast, may bathtub tayo, men. Oo. Di ba lubot-kulubot na yung for sure, na ganun na nga. Pero yeah, on to this game, ladies and gentlemen. Nakita na natin yung mga gagamitin nga nating mapa, mga tropa, Ankara ang una. Tapos doon, lilipat tayo papunta sa base. And right after that, it's gonna be Black Widow for us to see on who's gonna get this big W right now. But again, BaiSha Gaming versus All Gamers. Kayo guys, sino gusto naman manalo dito? I-type na lang sa comment section for us to know, for us to see as well kung ano ba yung mga pwede nga natin makita. And Ankara ang pinili ng AG. Yep. Right? Tama. Correct. So Ankara, given that kind of priority, we're looking towards what they want to do at that point, no? Kung kakayanin ba ng All Gamers na talunan ng BaiSha dito. But of course, given the previous record, no CFPL, they should be very confident here to start off this series. Yeah. I mean, with that win na ginawa nga ng All Gamers dito nung kalaban nga nila yung BaiSha Gaming, kumbaga, ito ulit, maglalaro na naman sila. Sama-sama na naman, mga tropa. Kumbaga, yun nangyari dati, syempre, ngayon, panibago na. If ever, syempre, it's a new day, it's a new tournament. So might as well, wag na nating simulan yung mga nangyari ba, wag nating inulit yung mga nangyari ba kahapon, mga tropa. At kung narinig nyo, lahat sila sumisigaw na. Sayang, hindi namin maintindihan. I wish I could, but I can't speak it. Ay, Jayo! Yeah, there you go. Fighting daw, fighting. BaiSha Gaming yung sumisigaw. Naka-BaiSha na jersey. Naka-BaiSha jersey sila. So siguro, BaiSha tong side nila sa may Jayo. Ano yung sabihin? Fighting. Fighting? Fighting. It means fighting. So now, you know, may konti tayong Mandarin word for the day. Ano yun? Jayo. Jayo. Ayan na nga. Narinig nyo na yung music. Ito na. Paparating na tayo sa server. The first match of the day. The first semi-final. Chinese El Clasico. All Gamers versus BaiSha. And we're starting it off here in Ankara. After 30 minutes, finally talaga nagsimula na nga talaga yung game nga natin. Like what you said, it's gonna be Ankara nga just to start off this match right now. BaiSha versus All Gamers. Lagi sila nagtatapat, pero so far, All Gamers pa rin talaga na nanalo nga dito with a score of 0-2 already. Yung last time nga na nagkita sila. And again, onto CFPL. And again, onto this map, pareho silang nanalo dito. But ang pinagkaiba nga nila nung laro is yung score na rin, di ba? Nanalo ang All Gamers, kalaban nilang NT, 10-3 yung score. Naglaro ang BaiSha dito, nakalaban nila yung Arcilia, 13-10 yung score. And with that, syempre, mas maraming rounds, mas maraming strategies nga na mababasa ngayon ng All Gamers for sure. And now starting it off here, a little bit of presence na tamang default lang para sa BaiSha to try and piece together what the defense for All Gamers is right now.
It's gonna be a two-man hold. Also, very forward si Bao dito to try and prevent Yeah. that space being taken by YDSS on the other side. We do know that All Gamers is a very active team, one that likes to take space early during the round to kind of dwindle yung mga decisions na pwedeng gawin ng kalaban nila. A lot of utility play nga pinapakita nga dito ng BaiSha together with AG right now. Pero yun nga muna, it's all about the nades nga na pwede nga nila pakita. But that is a kill coming in from Bao. That is a first blood na ginawa dito ngayon ng Team AG. But right now, asan ba yung follow? Pwede nga makita dito si Leah together with the other one right now. And that is a quick scope coming in from Bao again. Second kill. Just trying to switch up onto that M4 for him na talaga makapag-advance pa dito kahit papano. And this is gonna be a 5v3. AG is on a roll. Grabing pag-bait and switch yun galing kay Bao, no? Nice and forward, going backwards again, waiting for them to fall into the trap. Ngayon, si N9 nagpaparamdam muna sa may labas. Sabi natin kanina, N9, one of the higher performing individuals yesterday for the BaiSha series. Yes, sir. Might be one of the things that he has to do here again. Yeah, and if ever he can actually do the thing again like what he did yesterday, talagang magwawala nga din talaga dito yung BaiSha Gaming. Pero slow start coming in from BaiSha, no? Talagang hindi pa rin talaga sila pumapasok dito kahit papano. Pero pagpunta naman dito, mga tropa lahat sila papuntang RS na, pero pwede talaga mag-B-pa if ever dun pupunta yung C4, pero hindi. Medyo distraction lang din yun. Pero look at Xiao taken down, Jue already, and that is huge. At least nabawasan pa ng isa yung mga players nga dito ng AG. But right now, look at N9. This is gonna be N9 versus Du in just a few seconds. That is a spray, and he prayed, and Du wins the day. 2v4. That's Du just going insane right now. This guy didn't even use his sniper, no? Tamang Colt lang muna para sa kanya, and now with Xiao being eliminated as well as Octolai. He gets one, but it's gonna be a 1v3. You see for hindi niya hawak, and there's only 50 seconds left in the round. ZY tens it. First round goes to All Gamers. 1-0 already. I mean, there's a reason kung bakit nga talaga 0-2 yung score nila ng CFPL. And with this, talagang mas papalakisan pa ng AG itong score nga nila. Pero Lia yun eh. Lia, di ba? Lia yun. Lia. Hindi ko rin alam ba't ako naging lie. Lie. Sinungaling yata ako today. Okay lang. Sabi nga ni Rihanna, love the way. Love the way you lie. Ayan, diba? Si Rihanna yun, diba? Tama Si ba? Rihanna yan, I think so. Silang dalawa ni Eminem. Ayun! Pero eto na mga tropa, kumbaga Eminem, wala silang magagawa kay Looney. Pero ngayon, 1-0, AG, handa na, double sniper setup coming in from Bao and Du, and for CY and Jue, it's just BaiSha trying to bombard the players here in A. The problem that we've seen so far, no, is that BaiSha have not been able to get too much information as to what the actual defensive setup ng All Gamers is. Kasi hindi man talaga sila nakapasok sa loob ng site. All they got was that kind of space in mid, so they're gonna try and go with sheer numbers dito. His way with a pixel peek trying to get the information, and he's gonna have an idea. Flash now gonna be going in, waiting for them. And he has a great angle dito. Pero si Xiao, magandang check. Naharap yung si Jue. First strike ngayon para sa BaiSha. ZQ up on top. Trying to get them onside. But ZY will save his skin. 3v4 inside. Walang nakita yung mga players ng All Gamers sa loob ng A. I mean, lalong-lalo na ang nangyari din talaga doon for the side of BaiSha Gaming is just that double nade setup na talagang binabato nga nila for them to get these players off guard. And syempre, off position din sa mga players nga dito ng AG. Sabay-sabay sila pumapasok with all the utilities, flashes, smokes. Lahat binabato nila, lahat kinakaya nila. And for the second time na nga na pumasok sila dito sa B, actually not the second time, pero the first time na nakapasok nga na talaga sila sa site. I mean, look at that. Yung round 1 natin, what just happened? Laging outskirts yung mga nangyayaring kills. Yung iba off-cam pa. Kumbaga, naiisahan ng All Gamers yung BaiSha. Pero ngayon, they have this confidence already. Why not throw everything inside the site and just go in? At yun nga kasi yung likas na lakas ng blacklist side, no? By default, if you choose to go a 5-man push inside of a site, you're gonna have better numbers. And that's what they did. They relied on the 5-man push inside of A. Nagulat na lang yung All Gamers na napakaraming taong nakatawad sa kanila. At wala silang nagawa kasi na-flash ka, na-nade ka, na-smoke ka, wala ka nang makita. I mean, the switch up is here. Napakadali. Kumbaga, on the fly rin talaga yung pagpalit nga nila dito ng mga play style in order for them to catch these players off guard right now. Pero yun nga, that's gonna be a huge battle coming in from Bao. And he's super low in HP. 577 on the follow-up right now, but it's not yet over. Makakita mo ba tayo ng kills ngayon? Pero hindi. Medyo malayo na talaga yung mga players nga dito ng AG. It's just them trying to get that push and pull or probably get that deep information na sana kukunin nga ni Bao. Pero ang nakuha ng BaiSha Gaming dito, napakadaming kumbaga information as well for them to know na talagang mag-i-aim na lang sila.
Took them a while, no? Tamang bato lang ng smoke dito sa may second mid to try and make sure na hindi makapag-rotate yung mga players ng AG dito. But Jue, I think he has an idea. They don't see him. He goes for one, not the second. YDSS will trade it out and end with the follow-up inside of the site. Nice and clear like taking candy from a baby. Para sa BaiSha Gaming, it's now a 2v4. I mean, that is a utility play na talaga na pinapalakas ka dito ng BaiSha Gaming, yes. And with this rotation, mas mahihirapan pa rito ang AG nga na makapasok ngayon. I mean, yes, together playing Du and ZY just outside A, and paano nila ito papasukin? Napahirap nga na ito. The fact na halos wala sila utilities ngayon, that is N9 catching one. It's all up to Do right now. That is a 1v4. And how can you do that? It is going to be really difficult. And just N9 sees the day again with a win. Wow! Right after the first round. Pagkatapos na nag-iba ng lahat. Grabbing adjustment na ginawa ng BaiSha Gaming dito. Looks like they now have an idea what the defense looks like, how they're gonna try and dismantle it, get past the many layers, the many walls na tinayo ng all gamers para hindi makapasok ang ating mga shark ng BaiSha. And right now, grabe yung monitor ko, ang laki, di ba? Laki talaga. Oo. Pero yun na nga mga tropa, pagdating naman dito, it's just Xiao. Kung bakit si Xiao no? Winning condition syempre ng AG, just take down yung mga superstar player ng BaiSha nga dito. Pero nangyari na dati, all gamers ngayon nanalo, but for BaiSha Gaming, it's just them trying to rewrite the story na sila naman ang bida. Hindi sila papayag na lagi silang underdog dito sa all gamers, kaya gagawin talaga nila ang lahat. And a 2-1 right now, if they can keep this momentum moving forward, it wouldn't be surprising for them to win this map kasi ang bilis nilang na-switch yung momentum eh. Na-pull kaagad nila kung ano yung lakas man ng all gamers kanina! Do getting a little bit too spicy, gets taken down. That's gonna be awkward for them. Yeah. I mean, that could have been a win. Papunta nga dito kay Du, no? Pero syempre, it's just that timing na nakuha na rin talaga dito ng BaiSha Gaming for them to take down AG. But it's not yet over. The possession is here. The aggression, mga tropa, at least papasok na. Lahat ng nades, flashes. ZQ is inside already. At paano nga to? Nasa yung iba. Tatlo sila talaga tatapatan nila. Pero yun na nga lang in terms of that spray. And that is the players coming in from BaiSha Gaming trying to take down everyone. YDSS 5-7-7, making a move for them to win. It's on to Jue 1v5, and if ever matalo dito ang AG, they really need that timeout. They really need that timeout, man. The timings were off. You can actually see them getting caught off during the rotations. Na there's a lack of communication or lack of information across the map. Du felt like he was gonna be able to get a freebie out underneath. Kaso ang pagka-peak niya, dalawa yung nakabantay sa kanya. It's looking like a really good read out of BaiSha. Itong si Jue, hindi siya lalaban. Kasi he's gonna use that extra 1 minute for them to get that time out. I mean, ilang minutes sila nag-uusap? 2 minutes? 2 minutes and 30 seconds? Pag pinagsama-sama mo, and that is huge for them though. But look at that. It's just the timeout coming in from AG right now para nga makapag-usap-usap sila. Ano ba yung next nating step nga dito? Nakuha natin yung intro. Pero pagkatapos nun, wala na. Ubos na. Finish na. And where do we go from here na? Nakita natin nung simula, the first round, one of the biggest things that made the difference between the first and the last 3 rounds was that all gamers were getting proactive on the map. They have Bao, they have Du, actively pushing forward, getting some map control para magulat yung BaiSha on the timings na pwede nilang kunin. And then in the following rounds, umatras sila. They went back to normal. And when you play default against a team like BaiSha, they know how to play around it. I mean, I really love kung paano nagpalit din ng tempo ang BaiSha Gaming dito towards the round 1. Right after that, hindi ba na nila dire-diretso na tayo dito. We have our utility anyway. I mean, pag naglaro ang BaiSha Gaming dito, sobrang utility heavy. Gamit na gamit lahat. Kita mo si Bao kanina. Man, gamit na gamit yung utility talaga ng BaiSha Gaming. I mean, we have this for a reason. Libre to eh. Gamitin na natin, di naman natin binibili to, di ba? Ibato lang natin ng ibato at yun ang ginawa ng BaiSha, yung kalaban nila pinagbabato. Tamang flash lang, tama lang na mga grenade. Sabi ko kanina si Bao, no, he gets shot, he walks into one nade, runs away, walks into another nade. Grabe yung mga lineup din ng BaiSha, no, when it comes to this actual game. And you can see the preparation that they brought into. Now, 10 seconds left for our time out ang all gamers. Ano yung pwede nilang gawin dito? Titingnan natin sa susunod na round kung kaya ba nilang bawiin yung nawalang mga round sa BaiSha. I mean, ganito lang yan, di ba? I mean, tatapatan ba natin, sasabayan ba natin yung playstyle nga ng BaiSha ngayon, or probably just let them get that space and retake na lang. Pwede naman nilang gawin yun though. But again, for the side of BaiSha Gaming, they're just gonna do the same thing all over again, or probably just trying to tweak up. Why? Why? I mean, kumbaga, bakit mo papalitin yung isang bagay na talaga nag-work din naman?
Yep, if it's work. If it works. Tinagalog ko lang actually. Ayun nga. If it ain't broke, don't fix it. Oh, Diba? yun, tinagalog ko lang, man. Yun yun. Pero ngayon, BaiSha, a little bit cautious, no? Knowing that nag-time out yung AG, baka sakaling may konting pagkakamali, may pagbabago. So they're really playing it safe to try and get some kind of information. The small change here for AG, they actually have 2 people invested inside of hotel rather than inside of B site itself. So may konti silang surprise factor if they do choose to push into it here. And that's gonna be Lie, first point of contact. If they do choose to go here, may maririnig ka na rin na rotations into RS just in case na nakapag-push sa may second mid yung BaiSha. And right now, ladies and gents, it's just the players coming in from BaiSha Gaming right now, trying to wreak havoc again, just like what they're doing. Just the past 3 notes, now 5-7 to 7. With a push it again with a 2K already. But why the assessment of follow-up is just all these multi-kills na ginagawa dito ng BaiSha Gaming, make it a harder time for the time of AG to get that follow-up. The superior map control na meron, yung tempo na pinapakita dito ng AG, no-overpower sila ng malala. Pinili nyo tong mapa na to, ha? Ginusto nyo, ha? Sige, babawian namin kayo. Mukhang masinsinang aral yung ginawa ng BaiSha dito para ipakita sa all gamers kung paano talaga laruin yung mapa na to. Yeah. Every time they find a one-on-one encounter, hindi man lang sila nananalo. And the way that 577 and YDSS took control of Hotel, man, kahit naka-crossfire sila dun, wala silang nagawa. Pagkapasok, patay ka agad. At yun na nga, di ba, nagugulat na rin talaga yung mga players nga dito ng AG kung paano ka makakabawi ngayon. Gulat na gulat sila. Tinry nila na tapatan, tinry nila na sabayan, banggaan, pero BS pa rin talaga nanalo nga doon kahit anong mangyari. But right now, it's just the players of AG trying to bombard again. Itong BaiSha Gaming talaga hindi pa rin talaga nila hinahanap kung nakasabot yung mga kalaban nga nila. Pero pagdating naman dito si Lee, dito nakapitas na ng isa, which is si Bao. But right now, Du, oh no, yung katapat mo, na dalawa ba nasa harapan mo? You have the flash, yes, you have the nade, you have the follow-up, pero tandaan mo, walang malakas sa 5. Du, catching 1, pero napakadami pang tao dyan. Lee as well, taking down 2 right now, pero nasa may yung follow-up din sa 3v3, lamang ang AG in terms of HP, pero make that happen if ever meron pang ibang utilities kayo, pero feeling ko wala na. Yes, may smoke inside the side, pero this is a 2v1, once again, not 2v1, pero 2v2. Jway, medyo malayo pa, pero ngayon mga tropa, 1 minute 20 seconds na talaga sila nagbabarilan, nagpuputukan na, pero ngayon, that is Xiao Xiao again with a kill, but a 2K already, make that a 1v1, Jway is low, and YDSS getting that win! Ang tagal nung laban na yun! Sobrang tagal, men. Parang nasa loob ng isang kudeta na nangyayari sa loob ng site, no? Tagal nun! Smokes, bullets flying everywhere, and in the end, it just took a little bit more for BaiSha. Down to the 1v1 na naig pa rin ang BaiSha doon sa round na yun. And it's 5-1. A 4-round deficit at this point in your own mapping is not a good sign. Kinikilaputan ako! Woo! Jai! Jayo. Jayo! Yayo. Jayo, akala ko. Jayo. Pero yun, Jayo! Ang sinisigaw nga nila, wala tayong ganun. Ang meron lang tayo, alam mo ano? Ano? Jaryo. Jaryo. Yun lang yung meron tayo mga tol kasi ang balita, Pilipinas ang mananalo mamaya. Tama. Bunal Ubek. Oh, yun ang headlines natin. Kasi headline nga yung UBECMANIAC, yung news outlet that actually covered them, no? Na-feature sila. Ikaw rin naman. Parang ikaw hindi. Pero ito na. Huwag ka mag-alala, andito ako para i-bring up yun, brother. I got you. I got you, bro. I got you. Solid, solid. Pero ganoon nga, ngayon, AG, even after the timeout, wala pa rin sila nakukuhang kahit anong purchase dito, no? It's gonna be a slippery slope. If they can't find some sort of momentum now, this could be a really clean map para sa BaiSha Gaming. Mahirap yung momentum. Tempo pa lang. Yung form ng BaiSha dito, naglaro sila, nag-login sila para manalo. Kitang-kita natin yan, 5-1. Parang hindi AG ang kalaban mo. Kita niya yung shoulder dito. Awkward yung timing. Wala siya nakuha. When they're aware and Bout being taken down on the other side of the map as well. They're just being taken apart piece by piece. But right now, that is a nade. At least Dre dito na bawas nga lang kahit pa paano. Pero meron pa pangalawa. At least chip damage lang to. Paunti-unti lang ba. But right now, look at Lie. Medyo malayo pa with the C4 right now. Pwede pa sila dito pumunta nga sa may gitna or probably sa B. Pero right now, there's gonna be a battle between Dre together with 577. This is actually the patience play. That is a swing already. But Dre knows better. Pero meron pa siya ditong follow-up mga tropa. Lie
Lia papasok na. Si Ziki nasa taas, pero meron pang nasa baba. But Lia pa rin talaga makakakuha. Do and Joy making that kill onto these players. Do, the only man remaining. But N9 is there for them to get that kill. Superior crossfire mga tropa. BaiSha Gaming bringing the chaos into the map and thriving in it. Right now, all gamers are struggling to even stay alive in the server. Beautiful. Beautiful crossfire para sa BaiSha, man. Mwah! Ano mo tawag dito? Sublime. Absolute cinema. Absolute cinema. Grabe ha. Hindi ko alam kung ano nangyari, ano nakain ng BaiSha, no? Nakaisang round lang yung all gamers pagkatapos nun biglang bumaliktad yung mapa. Pare-pareho lang naman tayo ng kinakain sa hotel, pero ba't ganito? Yun nga eh. Ba't sila ang lakas Baka ano yung kinakain mo doon? Kinakain ko yung ano eh, yung kimchi. Yung kimchi, di ba? Baka sa kanila kinakain nila yung mga dumplings, mga ganon. Hindi ko alam. Medyo maraming selection doon sa breakfast eh. Yeah. Wala kasing pares dun eh. Walang pares, men. Walang Mami, overload. ganon. May congee ah. Ha? Congee. Oo nga eh. Oo, meron nga. Meron doon ano, shumai. Ay, shumai. Oo, shumai yan. Sa atin kasi sa Pilipinas, siomai, di ba? Pero iba kasi yung siomai sa shumai, di ba? Oo, magkaiba. Yung kanin, parang gano'n, pero ito na mga tropa, pinapuro na naman ng bomba yung mga kalaban nga nila. Napakadaming flashes dito, Diyos ko. Yung kalaban nila, puro puti lang dito ang nakikita. Pero dire-diretso na siya. Pero ito na nga, pumasok ba? Hindi! Push and pull, nagbato lang kami sa wala! Pero ang tagal, si Bao nakarating na dito. May konting backstab na pa itong mangyayari. YDSS! Nakahuli ng isa sa may kabilang side. Now they're gonna be aware. That opens up so much space on the B side of the map. Pwede sila mag-push dito sa may LB. Si Dula yung nag-iisa dito na nakabantay. Pero hindi niya alam kung saan siya titingin. Nakatingin siya sa may mid. Di niya alam kung baka sakaling may tumawid na rin. The timing is off. Nakatawid sila sa loob ng hotel. Dude's gonna get spotted and now they're gonna be running at him with full force. Pero ngayon mga tropa, pagbuto naman dito, at si Xiao dito nakapitas pa ng isa. You have the flash, you have the nade right now. ZY with a kill. ZY with a swing again, but a big down at 2v3. Lamang pa rin dito ang AG, 40 seconds remaining. Mali mo, makabawi pa ang BaiSha dito. Pero right now, after 7 rounds at least, AG naman talaga nanalo. Pero hindi pa rin mangyayari yun. 3v2 kanina, pero big down at 2v1. Chway, the only man remaining right now. Can he make that clutch? Can he make that win? And we're gonna get to see, lalong-lalo na pag pinadala yung C4, at least yung Nate nandito, confirmed, alam nila kung nasan pa, at eto na nga, BaiSha pa rin talaga ang makakakuha. Just when you think it's about to end, man, BaiSha pull a rabbit out of the hat. The 3v2 it was, tapos biglang naubos sa kamay ng mga players ng BaiSha Gaming dito. Napakaganda. What an adjustment. What the mid-round call for BaiSha Gaming. It's 7-1 right now. We're at the last round of the first half. You know what? Iba pa rin talaga yung body system na pinapakita talaga dito ng BaiSha eh. I mean, yes, you're down with one person, one head right now. Pero once na nag-body system na dito ang BaiSha Gaming, ang hirap tibagin, ang hirap patayin. Kasi kahit anong mangyari by trade, sa totoo lang, dalawa pa nga silang buhay dun eh. Oh, the patience from Xiao, knowing the angle so well, millions of hours in the game. An immediate kill for free on ZY, one of the higher performing players ng all gamers dito. They're really taking them by the leg and pulling them off. Ito for the side of BaiSha Gaming I mean, Xiao having this momentum once again, it's gonna be really hard for you to recover kung ganito pa rin talaga siya kainit. I mean, for the side naman dito kay AG, once na talagang mapalamig nila yung mga kamay nga dito ng BaiSha, maybe doon tayo magsisimula. Pero ngayon ito na mga tropa, mukhang papasok na rin ata sila dito. Wow! He's gonna have a bright spot here, pero si Du nakakuha ng isa. The dynamic duo holding on to the other side, making sure N9 and 577, the two star players so far, not gonna be allowed inside. No ID, no entry. They choose to back off. 3v4 right now. They have the flashes connecting onto Bao and Du. Pero ngayon, sa nalikod mga tropa, eto na. Diyos ko, si Lie. Magfa-flank nga ata siya. Magle-lurk siya. Late lurk actually. But again, that C4 is there. Dropped as well. Kailangan nilang kunin to. Pero pagpunta naman dito, Diyos ko, si Du andito pa together with Jade. Nasa harapan nila. And it's all up to Xiao. 1v4 mga tropa. Once up on to that pistol. Meron pa pangalawa. Pero kamunti ka na. If ever talaga tatama yun talaga GG na. Pero ZQ, siya ang susunod. Pero may tao sa likod dito ina-expect for sure. Kahit anong mangyari, Xiao, patay ka!
7-2 in the first half right now. Domination so far from BaiSha. But there is a silver lining, Vil. Yung all gamers nakahanap ng isang round towards the end. Ibig sabihin, men, hindi pa tapos ang lahat. Hindi pa tapos ang lahat. Anything can happen. Kumbaga, yung room of opportunity for them to make bawi. Make bawi. Make bawi? Is, sorry. Makabawi. Yun, sorry. Makabawi is talagang sobrang open pa. Malay mo. Pagpunta sa second half, di ba? Babawi na agad ang AG. Tulad ng ginawa ng BaiSha nga sa kanila. Pero look at that! Quick scope coming in from Lee again. Pero Do with a complete turnaround of events. Nakabawi siya ng isa. 1-to-1 trade. Ang maganda yung question ni Xiao dito. Hindi yata siya ina-expect na nandito sa mga ng box. Pero nakita siya. Little bit of a pixel peek. Run towards the hills right now. Stay alive for a little bit longer. But Do inside of yellow. Grabe yung angulo na yun. Hinabol niya talaga si Xiao dito. Para lang magkaroon ng advantage na naman ng all gamers. And look at this. The amount of manpower given by BaiSha to push forward towards A has opened up so many opportunities. Kasi tinang mo at this point, wala pa silang nakukuha ang ibang information. Yeah. Sa may mid, walang tao. Hindi sila nakapag-push sa may hotel. So what does all gamers do? They have so many things that they can do, so many possibilities. Yeah, I mean, in terms of information, they have Do naman trying to lurk out, trying to get that much information na makukuha nga nila dito. I mean, yes, White is literally right in front of him though, but right now, it's just that push na ginagawa rin dito It's a ng misread. all gamers all towards B. Pero at least yung rest back dito nandito na, pero yun nga, una, YDSS ang mawawala. Do nakabawi nga siya dito, and for the side of AG, sila naman na nangunguna. And this is what? A 2v4. It's gonna be really difficult for him to get that. But yung sabi ni N9, hindi na. ZY is there for him to get that kill. Make that a 1v3. ZY is kinda low, yes. And malay mo, maklutch pa to ni 577. Depende sa timing dito na makuha ni 577. Sa may hotel na nga siya at nakapag-plant na rin dito ang all gamers. No one's actually looking his way. It's gonna be one person. Bao turns his back. Nakita na yata siya dito. ZY ready on the angle. Gets that headshot and the round. And that is all gamers. At least nakakabawi na dito kahit papano. Getting the first round of the second half. Pagdating nga dito ngayon. Pero that is the exact same thing na nangyari nung first half nga natin, di ba? Tapos dire-diretso to ng BaiSha. But for sure, AG, they don't want to make that mistake again. Don't want to have another case of deja vu happening here para sa second half na. So all gamers, being careful dito. BaiSha are very heavy right now inside of hotel and second mid. That's 4 players. If you choose to walk through that smoke, that's 4 crosshairs strained on your head. So all gamers are a little bit wary about it. You see na may smoke dito. Baka sakaling masyadong maraming tao sa may side na yun. So they're gonna wait for it to dissipate. Yeah, paano nila ito gagawin mga tropa? This is gonna be really difficult for you to do so. Lalong-lalo na, hindi ka na pwede matalo nga dito for the side of AG. Yes, I mean 7-3, 4 rounds in a row. Pero 3 na lang kailangan nga dito ng BaiSha. And with this, kumbaga ang AG, if ever you really want to get this momentum na papunta nga sa inyo, kailangan perfect rounds. Every time. Look at Joey. Perfect execution as well. He's pushed all the way up through mid, all towards bend. Wala sila nakikita ni isang tao. It looks like AG, they're gonna try and leverage this amount of space na meron sa kanila. That's half the map already given to them. Knowing that BaiSha, they're most probably inside of the sites kasi nga, ang dami na nilang na-explore given the time that's gone through sa round natin. Now that's mostly gonna be brought in dito sa my second mid. Convincing BaiSha that it's gonna be a B take, and it just might be. Not pulling any rotations just yet though. Yeah, I mean, 3-2 split lang nasa isip nga dito ng BaiSha game. But right now, this is actually the big deny and delay na gagawin dito nila Lie together with Xiao. ZY is here, pero yung nade mo na mga tatama nga nasa kanila to make that a 1-2-1 trade. Joey and Lie taking down each other, pero meron pa pangalawa. Lie with the second one right now, pero look at CQ and Do! With a 2K! That is huge again! 577 all alone. Do is slow, but Do! With a 2! Beautiful, beautiful crossfire we're seeing here, pare. When it comes to the blacklist side, both squads this time. All gamers making sure we're not seeing a repeat of the first half. This is the intensity of crossfire right now. The Chinese El Clasico in full swing. Pinapakinggan ko lang sila actually. Parang andito, yes, para mag-cast, pero gusto ko silang pakinggan. Kasi syempre, no? The passion. Yeah, I mean, naririnig lang naman natin yan, syempre. Oo, sa stream, ganyan, yung mga... Kasi meron tayong tinatawag na na crowd mics di ba? Para talaga mas malakas And with that, talagang rinig na rinig natin, iba yung passion nila sa laro. Iba yung talagang suporte nila dito. Kasi tandaan nyo
once na Crossfire All-Star player ka, celebrity ka bigla. Tama, artista ka na nga talaga kaagad. Nakita mo naman kanina, no? This event, Crossfire, not just ACL in particular, it's a family affair. We saw the crowd mics earlier. You saw there was an entire family, mother, daughter, and father together, no? Talagang family bonding event to. Nakilala sa Nibbles Dragon yun. Doon sila nagkita-kita sa Nibbles. Sa may Nibbles. Doon nga. Pero yun, pagpunta naman dito, it's just that timeout again coming in from BaiSha. Pero ito, no, I mean, just with the amount of respect na meron talaga ang BaiSha Gaming dito. Kasi once again, they don't want to have that loss again papunta nga sa All Gamers. Hindi na sila nanalo nung CFPL. Huwag naman pati dito. Yun nga. Kailangan talaga may bawi sila ngayon. So you can see, before All Gamers can really gain full momentum, naghanap talaga sila kagad ng timeout para just in case, no, to stop it from snowballing para sa All Gamers. And it looks like they're really well prepared dito sa may BL side natin. Here comes a couple of nades, trying to flush them out of those better corners that you can hold on to A site. Jway. Oh no. Ang dami mo katapat dyan. Si Xiao. Wait, for sure, man. Ito si Xiao, ha. Talagang if ever talagang dumiretso pa si Joey ng paunti-unti, talagang GG talaga to. But right now, medyo slow ang form na pinapakita nga ng AG ngayon. Not, I mean, comparing to the previous round, nakita nga natin kanina, this is actually slower than before. Pero it's all about the utility play din talaga na uumpisahan nga nila. Pero look at Du. This is the charge leading the way. Kasama nga si CY. But here we go. This is the aggression already. This is the entry. Nagpakita na nga sila, naghahabulan, paikot-ikot lang sila. Napakadaming flashes together as well. But that is the quick stop to connect onto the players of BaiSha Gaming, and that is ZY winning that team fight instead. But however, YDSS from behind, bago na plant the C4 again. Pero yung nga, meron pataas-taas bitin sila N9 at tinatry nila na maubos dito yung mga kalaban nga nila. Pero here we go, onto this game, round 2, G. Grabe yung adjustment dito na ginawa ng All Gamers, men. Umabante sila, they took that space in mid, went for a 4-man walk towards B site na hindi ina-expect ng BaiSha yung timing na yun. YDSS1, ZQ with the double! ZY on the other side as well. It's gonna be an exchange of kills. A 2v1 right now. YDSS in search of it, but gets taken down instead. All Gamers, the momentum is here! Mabawi rin talaga yung mga players nga dito ng All Gamers, no? I mean, dumating tayo sa punto na talagang nag-timeout na rin dito yung BaiSha Gaming, and right after that, a complete turnaround of events. Hindi na-convert ng BaiSha yung timeout nila at AG pa rin dito nakakuha. And if ever na manalo dito ang AG, Diyos ko, it's like a deja vu of what happened back then. Pero sabi nila, yeah, ZY akin ka. Pero in terms naman dito nga kila ZQ, talaga nag-perform siya kasi nga siya ay nagbabalik na. What a return to the stage right now. High pressure, high stakes, and with the home crowd here cheering for you as well. Both teams right now, grabing representation ng mga fans ng mga players dito, no? So you can really see that this is where it's at. Crossfire is an entity that is definitely one with the Chinese public, and you can see the love for the game here. Pero yun nga, right now, All Gamers being down man, they have to find a way to get around the defense right now ng BaiSha, but they do like taking their time. Nakita naman natin kanina kung paano sila maglaro in that last round, really slowly exploring across the map. One lurk and the rest of the team as the main force on one side. Lie ready for the peek from Jue. Gets that second kill right now in the round. Yeah. All Gamers now going to be down 2 men against the full healthy squad of BaiSha. And this is the push already. Ginagawa nga ngayon ng Team AG. Papasok nga dito ngayon sa B. If ever talaga itutuloy nga nila to. Pero make that a 5-3. At napakahirap ito for the side of AG. I mean, lalong-lalo na for the side of BaiSha kanina. I mean, yes, in terms of disparity, talaga nanalo nga dito yung BaiSha kahit ano, 2v4, 2v3, BaiSha pa rin na nanalo. But for AG, if ever BS can do it, they can actually do it too. I mean, right after this, yun nga lang, Lie with a deny on to Do. And sabi ko kanina, kaya pa ba? Pero ngayon, medyo nagiging slim chance na. It's the Lie choice right now. Xiao on the other side as well, trying to sandwich them, and he does. ZQ, the IGL gone. 1v5, malabo na lang para kay Bao. And that's all she wrote. BaiSha within 2 rounds of the map win. Yeah, and to the side naman ngayon ng BaiSha Gaming, all they need to win is just 2. Pagkatapos doon, tapos na. Pero of course, sino ba ang pumili ng mapa na to?
All gamers, All man. gamers! So this is gonna be really difficult for you. I mean, the fact na you've picked the map tapos natalo ka, malay mo, manalo sila sa sub-base if ever, di ba? Ang tawag doon, map pick curse. Map pick curse, na map pick switch para sa dalawa nating teams. Possible. We're just gonna have to see whether or not BaiSha can get this over the finish line because this has happened before. It does get close, but sometimes they can't close it out. So BaiSha, there's still gonna be pressure here to make sure that they actually close it out and not get overconfident. I mean, it happened before. It can happen again if ever talaga mangyayari ngayon. But right now, this is the aggression. This is a push again. But at least for the side of AG, medyo slow yung approach nila. Papasok kung saan ba. It's just this contact play. Heavy contact play and heavy default play scenario. Nakikita nga natin dito sa side nga ng AG. It's just trying to pick off these players one by one, catch these players off guard, or probably talagang mautakan nga nila if ever meron tayong distraction na magpapakita nga dun lang sa may kabila if ever pupunta sila ngayon dun sa may second mid. But at least, onto the side of AG. This is deadly. Alam ba ito ng mga kalaban nila? But Xiao is there. Oh no, he's gonna catch one and make that two instead. CQ with a follow-up right now. But in terms of follow-up, si Lee dito nakakabawi pa ng isa from up top. Dire-diretso. Bao is there. Getting tagged. YDSS super low. Bao leading the way together with Dway. Pero double swing! Onto the side of BaiSha. And that is Lee with a 2K. ZQ catching one as well. Pero 2v1. ZQ. Ito na ang nagbalik mga tropa. Kaya pa ba niya? Kaya ba ni Uncle na makuha yung round na to, men? Inulit na naman nila yung ginawa nila kanina. The same thing. 1 in mid, 5 in tunnel. And this time, BaiSha has the read. All they need to do now is finish it off. It's a 1v2 after all. 45 seconds. Luckily for ZQ na sa kanya yung C4. Kung kaya niyang ma-eliminate pero hindi niya nagawa, it's gonna be the follow-up. BaiSha, one more round. Isa pa. Oh my God, lalaban at lalaban. Hindi na mauulit yung dati. Walang ganon. Walang ganon. Walang ganon, men. Kumbaga, pumunta kami dito para manalo. Yun nga. Log in, get on the game, do your work, and go home. BaiSha, they want to make AG go home right now, taking their first map pick. Magbabas lang to. Bus lang yan. Tayo, flight pa eh. Home sim. At least tayo, lipad, di ba? Lipad. Sila, bus. Nako. Pero ito na. Tira natin na. Xiao, very far forward. Look at the amount of space. This is gonna give so much info sa BaiSha right now. Na kung magkamali sila dito ng pag-peak, makakukuha sila ng isa, they're gonna have an idea of where Xiao is. And this halves the map para sa all gamers. Where do you go from here? Magkakaroon ba tayo dito ng back to the drawing board? Or walang mangyayaring ganun. At least for the side of BaiSha Gaming, they're more than ready for them to face off this. Pero Bao, kamunti ka na, getting tagged as well. He is super low, and this is good for the side of BaiSha Gaming. At least, naiiwasan nila yung atake ng all gamers ngayon. Yeah. Waiting for it, they're not letting them get those easy picks. But look at N9. He's gonna walk right into it. Do is waiting. He's aware of the possibility, but he doesn't know the timing is just off. At ganun lang kaagad, tama ng kuha ng isa, tapos pull out agad. Jue, good for one over onto N9, but 577 is there for the immediate trade. The 4v3 here. Lie still holding off in the mid as the rest of BaiSha are trying to get some space elsewhere. Look at Xiao as well, still waiting on the flank. AG are running out of space and they're running out of time. Napipitikan to agad ng mga players nga ng BaiSha Gaming. They know kung paano ba mag-swing at magpapakita nga dito yung mga kalaban nga nila, and 100% win rate ang nakukuha nila ngayon. Pero magbabawian ata sila, pero eto na, kamunti ka na magkita. Si Bao versus Xiao, pero hindi. Sandwich play ata ang nasa isip dito. Diyos ko, isipin mo, lahat sila mapuntang RS pero yung mga kalaban mo nasa likod mo. And there you Yun go. na nga. Kita yung isa, YDSS, good for 2. Si Bao na lang natitira. One more round para sa BS. One more kill to get that map pick for AG. Luckily para kay Bao, sa kanyang C4, but he only has 22 HP here, Vil. It's gonna be next to impossible. 13 seconds on the clock right now. BaiSha already hunting him down. He's up against the clock. He's up against the enemy team. The 1v3 next to impossible. He does get one, pero si Lie nandyan na. Nagpa-plant muna siya ng bomba, pero wala na siyang magagawa. The map pick ng all gamers goes to BaiSha Gaming. Ganito na yung sinasabi natin ng map pickers, mga tropa. Umpisa mo natin dito sa map pick ng kalaban nila, pero sino ba nakakuha? Siyempre, yung kabila. But right now, at least, the amount of support na ginagawa nga dito ng mga players nga and mga supporters ng BaiSha Gaming is just that intense. And with that, once again, BaiSha Gaming all the way from China wins the day.
Pero, pagpunta nga dito, Josuave, no? I mean, on to the side nga, panoorin mo natin itong highlights. And what a map that was. All gamers confident knowing na may record na silang natatalo nila yung BaiSha dito. But little did they know, BaiSha was prepared today. Alam mo kung paano ko nasabing mainit? Paano? Meron ka bang nakikitang nawawala sa akin? Oh, biglang nawala yung necktie ni paring Vil. Oo, tinanggal ko na yung necktie ko kasi nga sobrang init. Alam mo yun, sobrang init nga nung laban ngayon. But right now, at least itong mga players nga ng BaiSha Gaming, they're on its way for them to get this 2-0 win probably. Talagang makakabawi nga sila. Ito yung revenge arc nga nila. Kumbaga, if ever na talagang hindi sila nanalo sa CFPL, babawian nila pagdating nga dito, di ba? Pero yun na nga mga tropa, we're gonna get to see kung paano malalo to. Kumbaga na, pwede natin sabihin, na ito 2-0 to the fact na nanalo sila sa mapang pinili ng kalaban nila. What more dun sa mapang pinili nila? Yun nga. So compound, this is the map to win para sa BaiSha. If they can win this, it's gonna be nice and secured. On the other side, all gamers, pressures on them. Natalo sa sarili nilang map pick Ankara. 10-5. This is not a good sign para sa all gamers. If you can't win on your own map pick, that means you're probably not in form. You're probably not at your best condition right now. Hindi ko alam kung ano yung pwede nilang gawin within the next few minutes bago tayo pumunta ng map number 2. But I mean, just looking at the stats right now, look at AG. This is an abysmal stat line. 1.0 ChengDu, everyone else below that. Yeah, I mean, lahat talagang positive talaga for the side nga ng BaiSha Gaming dito. Pero look at YDSS, really performed hard and good. Immense performance for the side of BaiSha Gaming right now. Pero syempre, on to that MVP. The most valuable player is actually Lian. Pakita nga natin na meron kasing tsansa na itong mga players nga ng BaiSha Gaming. It's just, it can be na double sniper setup. It's really up to you kung paano mo gagamitin ngayon with Lian together with Xiao Xiao. Pero, kumbaga, variation yun eh. Kung paano rin talaga lalaroin. But again, 1-0 already, BaiSha Gaming sila nakakuha, but right now, onto the side of Ankara, it's just gonna be na, I mean, sub-base ba rin yung next, no? Sub-base. Oh, sub-base. Ay, yeah, tama, sub-base. Yung sub-base na to, this can be really deadly for sure because it can be all gamers, it can be na BaiSha was prepared. BaiSha, it's all about the preparation talaga. Yun talaga. And sabi rin natin kanina, is it going to be a good day for the team? Kasi right now, nakita naman natin, all gamers do have some good moments. But the problem is they're looking like some decisions were kind of off. They're looking like sometimes hindi sila sure sa ginagawa nila. Medyo na-read sila ng BaiSha dito. I think they need to get their head back in the game right now. Hindi sila masyadong confident sa mga kinukuha na ng mga angles. Yeah. Pero papunta lang nga dito ngayon sa base, no? I mean, anything can happen for the side of BaiSha Gaming together with all gamers. Kumbaga, nakita natin dito yung mga timeout nga na they're doing. Minsan kasi, hindi nila nako-convert onto a win, di ba? Pero it's just, dire-diretso pa rin eh. Yeah, kumbaga, dire-diretso. Yun nga, no? I mean, wala yung conversion na nahuhuli pa nung kabila. Pero it's really depends on the conversion and to that win. Papunta nga dito ngayon sa game na to. But right now, we're gonna head on to a very, very short break. And right after that, it's gonna be the game 2. Syempre, ng laban na to once again, we're casters. Villain Suave. See you later.
At tayo nagbabalik mga kaibigan. Ako si Josuave at nandito si Tito Vil kasama natin Wow! ngayon. Wow! Wow, ha? Sino yung kasama mo kahapon? Si Lolo na yun. Ayun. Tama. Sarap ng candy ng China, no? Sarap. Solid. Pero ito, maya, makikita natin yung pangalawang map pick ng BaiSha. Where AG were beaten on their own map of Ankara. For sub-base naman, tingnan natin kung prepared sila or hindi. It's all about the preparation nga dito, no? Kasi to the fact na halos hindi rin dito nalaro to yesterday. But right now, for the side naman ng dalawang teams na to, anything can happen. I mean, lalo na dito sa first map, di ba? I mean, Kita mo naman yung control na meron yung BaiSha eh. I mean, it can be all gamers kasi nga syempre pinili itong mapa na to. Pero hindi. Kumbaga, na-transfer ng BaiSha Gaming yung 13-10 nila yesterday papunta dito. Kasi naman, yung laro nga ng all gamers kahapon is, ano score doon? 10-3 lang, di ba? I mean, talagang one-sided, no sweat, kumbaga. 10-3, parehong game. Bilis ng cast nyo no? Oo, bilis nga eh. Sa inyo, hindi. Parang double yung time nyo kumpara sa amin sa camera. Di lang, pre. Lala. Nagreklamo. Di pare. Lang ganon, men. Pero yung nakita natin kahapon yun nga, we talked about whether or not it was going to be a warm performance from AG. Was it an enigma kahapon? Is this going to be a question of quality of competition, no? Yeah. Kahapon talagang na-test yung BaiSha kaya medyo sharp yung skills nila. Kahapon naman para sa AG, medyo madali lang yung buhay nila. Yes. Actually, hindi rin gusto kong i-point out nga na sabi nga natin is 10-3. Yung score nga nila yesterday, nung kalaban nga nila dito yung NT, at least everything is recorded na nakikita nga natin ngayon. And for the side naman nga ng BaiSha Gaming dito, it's just mahaba yung game nila eh. Mahaba nga talaga. Kumbaga, it's not a walk in the park yesterday. Yep. Oo, yung game 1 nila, 10-1. Pero right after that, parang lahat sila kumain ng magic beans. Yeah. Kakaiba yung naging performance nila doon kahapon. And because of that, no, that means that you had more practice, more reps on the map pick kahapon. Yung Ankara dito ngayon, they really got tested. So now, ang sub-base, ang tanong, will BaiSha be able to convert their own map pick and end this with a sweep? Or is all gamers going to give them the same favor that they were given just the map prior? I have a feeling na 2-0 on the side of BaiSha. Kumbaga, iba pa rin talaga yung revenge na gagawin natin dito ng BaiSha Gaming. They're on a roll. And in terms of prediction, kanino ulit ako? Kay BaiSha ka eh. So, I never ako naman. I never doubted BaiSha Gaming. Kumbaga, gumising ako dito. Ay, nako, good morning. It's a nice day to be a shark. Oh, yun nga. Ay, nako, alam na naman natin na BaiSha ang mananalo. Pero, really got to see ko talagang all gamers, but naglalalaban nga sila. Pero syempre, game number 3, big possibility. Pwede. Slightly better yung mga rounds for Blacklist sa all gamers. For BaiSha naman, sa may kabila, the GR side is much better for the Sharks of BaiSha. So ngayon, ang tanong, kaya ba nilang tapusin or will all gamers extend this map? We're about to go onto the server and it's gonna be here on the second map of the series, Sub-Base. All gamers on the back foot, about to go home. BaiSha want to put the nail in the coffin. Malakas ang Pinoy dito, pare, tanda mo. Malakas ang Bisaya dito specifically. Yun nga eh, malakas ang mga Bisaya dito. Pero ngayon, maayong hapon nga po pala sa inyong lahat, tama ba ako? Yes, sir! Yun na nga, tama na nga talaga tulad ng ginawa nga ni Lia dito sa ChengDu, which is sobrang tinamaan siya ng bala, pero hindi pa natapos. This is gonna be a huge crossfire na meron sila. 577 catching one, pero si CY nasa may fence pa. Pero Diyos ko, nagkaharapan na nga, pero yun na nga talaga nakuha talaga ng NY, lahat nakikita niya. Pero meron pang isa, and NY, Diyos ko, si CY, pati yun, napatay niya. ZQ as well. Diyos ko, sino lang kumapit doon? Si NY at saka si Lia lang ang may kumuha doon. Hindi ko maintindihan kung ano yung nangyayari ngayon. No? Sobrang liit ng spasyo ng pinaggagalawan nila at bigla na lang nauubos yung mga kalaban ngayon. What a first round that was. A fiery attempt from all gamers. Unfortunately, walking into the great wall of BaiSha. Oh, yun na. Ito na. Kumbaga, you shall not pass, di ba? You shall not pass, sabi ni Gandalf. Oo, kumbaga, ang sinasabi, kumbaga sa Game of Thrones, open the door eh. Hold the door. Hold the door pala, sorry. Hold door. Oo, pag inopen yung door, talagang GG silang lahat. Pala, sorry. Oo nga, no? Hold the door pala, hold the door.
Kaya nga pala ganun yung pangalan niya. Pero ito all gamers, this is not good for them. Kasi when it comes to sub-base, the GR side is much easier to hold on to when you have a good idea of how to adjust the rotations, most specifically between Sikip and through CR, deciding where to get that space na kailangan ng team nyo. And this is it. The aggression na meron ulit yung mga players ngayon ng AG. At least ZY and ZQ, medyo hindi din talaga naging maganda nga yung round nga nila kanina. Isa lang yung nakapatay, which is si Bao. But on the side of 577, really good positioning together with Lee. Kasama na sila dito, diretso ngayon. But on the side naman ngayon ng AG, slow push, no aggression at all, early pickoffs, and with this execute, magsisimula na. Here we go. Got the lineups now. Get a little bit of smoke here just past Woods. Not gonna be giving any free info para sa all gamers. The nades, the flashes here, 577 hiding right behind the wall. Lee is gonna be the first point of contact. And they're not gonna be expecting the secondary person on the other side! And 9 perfect timing finds ZY on the prowl. But Shui is gonna be answering back in kind. Lie holding on behind the missile, gets 1. And there comes backup as well. And 9 joining his comrade on the other side. So all gamers, they do take 2 in quick fashion. But now it's gonna be equal again. ZQ spraying down the IGL. Uncle is back. And 9 na lang natitira dito para sa BL side, sa GR side rather, stuck inside of A side, and they know where he is. He doesn't even know where to look kasi si ZQ umikot na. Nandyan yung C4, hawak-hawak niya, di niya alam kung whether it's in luwag or in sikip. N9, balik-balik, saan ka titingin? Left or right, up or down? Now he's gonna decide to go and rotate kasi baka sakaling nag-rotate na si ZQ, but it's the timing is perfect. Nakita ni ZQ si N9 dito, hindi ka maloloko, nakita ka na rin, tumawid sa may sikip, si ZQ naglalakay! Playing on side of the missile, waiting for it. A little bit of chip damage, does not convert it just yet. And it's gonna be a 1-on-1 battle inside the side. And ZQ bringing it back. The 1-1 here scoreline, getting them back on their feet. Actually, lamang doon kanina yung mga players nga ng BaiSha Gaming. They have this perfect opportunity for them to take down with all the utilities nga on hand. Actually, yung unang flash nga nila, pumasok nga sila dito. 3 agad yun na flash. Pero sino nanalo doon? AG pa rin talaga. That is a 1v1, yes. You have the idea kung saan kayo pupunta. And in terms of HP, lamang pa rin si ZQ nga doon. And might as well win that round kasi if ever hindi, that's gonna take a huge toll for the side of AG. And huge is right. Tira mo yung magiging reaction ngayon ng BaiSha after that last round. They're gonna invest all that space, all that manpower, more towards A, more towards mid and Woods. But all gamers might have the read. They're waiting for the adjustment, waiting for the lurk to come out from BaiSha to try and catch them off guard. Do actually on an off angle right now. Tira natin kung may makukuha sila. That's gonna be a 4-man push here. Do trying to sell a fake over onto A by throwing the smokes as well. It's gonna be a great setup, pero wala pang nakukuhang spacing all gamers. It's taking a while, Vil. Yeah. I mean, on the side naman dito, no, doon natin talaga nakikita natin yung distraction play na ginagawa rin dito ng AG. Just trying to think na make them think for the side of BaiSha Gaming na pupunta talaga sila sa kabila. But right now, it's gonna be the push, the aggression again for AG. I really love kung paano nila kinokontrol yung buong side nga dito. Everyone is actually really scattered. More information, more space to be covered. And for the side of BaiSha Gaming, they really need to win the team fight first. Kasi why? Kasi if ever hindi, ma-overflow sila na mga makalaban nga nila. And that is the thing. If ever na-overwhelm ka, dire-diretsuhin ka na for sure ng AG. And again, onto the side of BaiSha Gaming, it's just them trying to wait for the aggression in terms of exit in just a few seconds. Magsisimula ulit tayo dito. 577 coming in from behind. Di niya expecting backstab na to. 577! 1, 2, 3! Para kay 577 dito. Ang all gamers biglang naubos, biglang naglaho parang bola. Si Pao na lang natitira. Last hope for the round. The 1v3. Impossible! BaiSha with one hell of a backstab. That is a late lurk talaga. Kumbaga, the flank na pinakita nga dito ng 577 is huge already. Ito, nagsimula muna tayo. Sino ba yung pinakaunang binrelease, yung pinakamalayo, yung pinakamahirap nga dito talaga patayin. Right after that, inaisa-isa niya, hindi lang isa, dalawa, kung hindi 3 ulo yung nakita niya. The precision is there. And if ever meron kang gagawin, huwag ka na mag-second thoughts, just do it. Just do it nga, sabi ni Shia Leboff. Pero 2-1 dito, BaiSha, they are so back right now. Just do it, saying our favorite, pangalan niya, Sam Witwicky.
What have What have I done? what I've done? Eto na sila Optimus. Si Optimum Pride. Oo. Pero, pagpunta naman dito mga tropa, in terms of utilities, nag-iiba ngayon ang playstyle nga ng BaiSha, no? Medyo nag-a-advance na rin sila with this aggression. They're just not letting AG get that space. I mean, yes, sa first round na manalo nga dito yung AG, kuhang-kuha nila with the synergy na meron nga dito yung AG. But right now, that's not gonna happen again. Medyo aggressive sila, medyo nagpo-push out sila, and not letting AG na makuha nga nila yung entirety ng control ngayon papasok ng site. They're really discouraging AG from getting any kind of space, no? The smokes, the nades up in woods. On the other side naman, yung LR, wala muna silang mararamdaman, but it's YDSS just waiting to pull his trigger here. In 9, behind the box, hindi nila in-expect! It's a trap, and he's got 3! And the 4th as well! BaiSha Gaming every round, may multi-kill na pinaparating! The multi-kill is huge coming in from the squad. I mean, onto the side naman ngayon sa All Gamers, kung ako sa kanila, kailangan din nila mag-timeout if natalo ulit sila dito nga sa round na to, no? I mean, just stop the aggression, just stop the momentum. Pero I would like to say for the side of BaiSha Gaming, everyone is actually really performing good. I mean, look at N9. 9 frags already. Men, ang laki niyan. Ilang rounds pa lang? Round 5 pa lang, tas meron ka ng 9 kills. Boss, ang laki naman nun. Ang laki. Oo, pero ito ba, sa totoo lang dito, Diyos Wabe ha, pag sama-samahin mo yung kills ni Bao, ni Du, at saka ni Jway, kulang pa eh. Kulang pa Fight rin yun talaga. It's a really cold map for all gamers, man. The mental Hindi. seems to be in the gutter. Pag pinagsama-sama mo yung kills ngayon ng buong AG, kulang pa kay Du. Yun nga. This Tama guy's ba? really O tama, been doing it. 4-8. Quick match lang, tol. Quick match lang talaga. Ngayon, tignan natin kung ano yung magiging adjustment man ng AG. Kung kailangan kasi talaga nila makahanap ng pamamaraan na makapasok dito, pero napakaraming layers ng BaiSha. I would tell you one thing, it looks almost like the way that UBECMANIAC plays sub-base. They always have at least one person on A, and then the rotation between CR and Sikip. Ganon lang kabilis yung rotation, ganon lang kabilis yung kailangan nila maging adjustment para makita kung saan papasok ang all gamers. Kumbaga, itong All Gamers, kumbaga itong BaiSha Gaming pala, may Bisaya pala eh. May pinanood eh. Oh, di ba? Men, kaya nga tinatawag na BaiSha, di ba? Tama. Oh, yun na yun. Pare. BaiSha, bye ako, bye ka rin. Oh, bye tayong lahat. Oh, yun. Bye is friend, right? Bye is friend, Okay, bye is okay. friend. I would like to confirm that. You are correct, you are Oh, correct. You are safe. Oh, We're not teaching you wrong things out here. Oh, kasi marami kasi akong alam na hindi okay eh. Okay lang ba na sabihin ko? Okay naman, okay Hindi naman. pwede, wag. I'll give you the pass. Ay, Joke lang. Wag. Uy, pwede nyo nga mga tropa. Talagang hindi to ina-expect. Yes, Ng AG! Why? I mean, for the side naman ngayon. What? Ng BaiSha Gaming, Diyos ko. Make that a 2v2. Okay na sana yung mga kills nga nila, pero mukhang hindi pa na talaga ata mananalo to. What? Pero N9, mag-isa, 1v1. N9 versus Bao, who's gonna win this? Oh no, 20 seconds remaining. They have enough time for them to go here in B. And that is the C4 being planted by Bao. Pero dire-diretso na. Ito na, papasok na. Yung Nate nandito pero tatamaan pa. Hindi naman ata. Pero yun nga lang, ginagawa lang dito ni Bao. Siya ay babawi pa. Pero pagdating naman dito, ang AG, timeout pa rin sila. That's a great thing, no? Winning that round before the timeout gives them a little bit of confidence, and on top of that, makakapag-regroup sila, re-strategize, how do we adapt to the situation? They got themselves in the chaos of getting inside of the site here sa my B, and this time, they're living in it. Ginawa na rin ginagawa ng BaiSha, and all gamers have really done it very well. Sana mag-game 3, no? Sana mag-game 3. Home sim. Immunization. Home sim. Sana mag-game 3, no? Exciting yun, man. Tapos mamaya sa nadami yung mga tao dito. Tapos sa Grand Finals, ano? Game 5. Game 5. Yo. Maximum number of games tayo para sa araw, ilan yun? 11 games ang possible dito. Kung nag-3-3 tapos 5. Tapos, basta panalo ang UBEC. Yun lang yun. Basta panalo, UBEC. Kahit ano mangyari, UBEC talaga ang nasa isip nga natin. Ang mga tropa nga natin sa Cebu, nalalo ko dati nung nasa Cebu ako, yan, na-meet ko yan sila. Tapos nabiyayaan tayo ng manager ng UBEC na ng mga chicharon, Dried mango. Nothing Yun. more Cebuano than those two things. Actually, Kulang na lang lechon pa. Actually, yun mismo eh. Yun mismo yung binigay sa akin. Thank you! Big shoutouts nga pala sa manager of course ng
ng UBEC. Maraming salamat. Ikaw kasi, Cebuano ka na eh. Oo, tama. Sanay na ako. Oo. Everyday yan. Kahit maglakad-lakad ka lang, may dried mango, may chicharon ka makikita. Thank you sa dried mango para na binigay mo sa akin isang araw 3 days ago in the airport. Or was it 4? I don't know anymore. 14 yun pare. 14 yun. That Ano was ba like 3 ngayon? days ago, 17 ngayon. So basically. it was 3 days ago. But yeah, we're back in the game right now. Back on the server. All gamers taking a timeout this time to see if they can get an adjustment that does actually work this time. So Jue gets himself inside the woods, waiting for some sort of aggression from BaiSha dito. And look, they immediately call it back. The lineups now being set up. Yung lineup na to para dyan sa CR, para wala silang makita dito sa may mid, sa may shutter as well. So they're gonna try and go all in through MR, through LR. Na iisa lang yung unang makikita dito. It's gonna be Xiao. He does have the right now. It's a relatively safe spot na pwede siyang one and done core na maka-atras kaagad kung hindi man siya tumama sa baril niya. But as you can see, it's just YDSS siya. Muabawi nga dito. Makakakuha ba siya ng isa ngayon? This is gonna be really difficult. Lalo na if ever hindi na napigilan ng aggression nga ng AG ngayon. But now YDSS did the charge. That the first kill coming in from him though. Pero meron pang isa. Nilikuran lang mga tropa. Dire-diretso. Niratrat. Binulag. Lahat na. Pero si Du nasa taas ngayon. And that is a kill again. That is a wipeout. That is a cleanup crew coming in from the side of BaiSha Gaming. Yes, they gave that enough space. Pero right after na makapasok nga sila, hindi na, wala na, rat-rat na, ubos na. Ganun lang kabilis, man. The number one mistake AG did was something that a rookie would do. You don't check your corners. Wow. That is like... Kumbaga, yun yung first rule eh, no? First rule ng kahit anong FPS game. Oo. Ay, hindi, second rule yun. Alam mo yung first rule? Ano yung first rule? Yung crosshair dapat nasa ulo. Dapat nasa ulo. Crosshair placement nga pala. Crosshair Sa mga placement bagong yun, player pare. ng Crossfire dyan, ganun una. Number one, check your number one, have Crosshair. your crosshair in the right place. Number two, check your corners all the time. Oo, kasi meron kasi mga ibang players na nakatutok sa lupa lagi yung crosshair. Binabaril yung paa. Ano yun? Oo. Maximum tolerance. Yun nga, sige. Pero ngayon, maximum tolerance. O sige, pagpunta naman dito mga tropa, Ajis, BaiSha trying to advance even further onto the side ngayon in 577. But at least, for the side naman ngayon ng AG, just medyo nag-hold back na rin sila, not letting them na maunahan ulit dito ng BaiSha. Once again, this is a 4-2 scenario. And if ever you're on AG's squad, you don't want this to happen. This is a map that you picked. If you lose this, it's over for you guys and you're gonna go home. Pero sa BaiSha, they really want to advance later on para sa ating grand finals. That is a best of 5. And with that, this is gonna be it. Dire-diretso na. N9 with a huge kill again. Great starter here para kay N9. He does get information and the kill as well. But now he's gonna be stuck between a rock and a hard place dito. Mahirap tumawid towards safety. Kaya si ZY bantay sarado dito. The rest of AG though, they're gonna make their way slowly crawling towards A site. And again, napakaraming tao naka-invest dito. YDSS 577 nakabantay dito sa may angulo dito. Inside of CR, magandang crossfire din. So ibibigay lang nila yung space na to. But Du and ZQ, they take two in quick succession. The 3v3 right now as Du finds Lie as well. It's gonna be one person left inside of A side, one on the other. And 9 takes down ZY here, equalizing. But Xiao is waiting with arms wide open. He takes that one. And the second, BaiSha Gaming take control and they're not letting go. The perfect execution coming here from Team BaiSha is just them trying to recover nga dito nga sa side ng all gamers. They're trying to puncture in dito ngayon sa pader ng BaiSha, pero they did not let that happen. I mean, everyone really performed, lalo si Xiao. I mean, yes, siya lang yung tao sa A, pero hindi nga kayo pwede makapasok dito. Hold down the door. Hindi kayo, kahit anong gawin nyo, wala naman kayong ID para sa akin. But at least for the side of all gamers, they need to switch it up a little bit again. Pero yun na yun, no? I mean, if ever they really want to push na aggressive talaga, all out, medyo nagkakaproblema sila. Yeah. If ever slow push, problema pa rin. So ano na? What do you do at this point, no? The problem is they haven't been very flexible. Hindi tayo nakakita ng maraming facet kung paano yung itsura ng BL side ng AG. But to be fair, it is more heavily favored towards the GR side dito sa may sub-base. All AG needs to do is make sure that BaiSha don't get a scoreline that they can just run away with. And at this point, they are on the precipice. If BaiSha gets 6, life gets so much easier when we get to the second half. That's true. Pero ito na. As you can hear it, fighting lang para sa kanila mga tropa. Suporta lang
para sa mga teams na gusto nga nila manalo, pero kitang-kita na Xiao si ZQ. Pero buti na nakabawi, pero not today! Xiao! One tap to the head onto ZQ. At ano lang gagawin mo? You really need to reposition again. Pero ito na, meron ulit nakita si Xiao. Is he gonna get that second one right now? Pero in just a few seconds, malay mo, meron na mag-cross. Pero for the side of AG, nagiging careful na rin sila kumbaga. 577 is all the way up here. Chue, makikita yung ulo. He does get a headshot here, equalizing the manpower. Pero marami pa namang oras dito ang pwedeng gamitin ng all gamers. N9 playing around with the movement. Sees a little bit of information, discouraging them from pushing all the way forward. N9, nandito na naman yung pwesto niya na ginawa niya dito. He is almost gonna get one to spray down over. But Chue is there for the immediate trade. The 3v2 right now para sa kanila. Do takes down Xiao, but the immediate trade again. YDSS, but ZY, it's a rat angle, but it's not gonna be enough. BaiSha every round. It's a death trap actually na finorm nga dito ng BaiSha Gaming. I mean, every single positioning na meron dito ang BaiSha Gaming is just all gamers. Lagi nga sila nauhuli nga dito. Ano ba? Lahat na pinupuntahan natin, nakakapatay kayo. And with this corner right now, 6-2, an 8-2 is actually inevitable na malay mo talagang mangyari pa. Ito yung mga bagay na wala tayong control. Pero yung BaiSha, yung laro, ito yung talagang kinokontrol nila. Napaka-prepared ngayon ng BaiSha, man. They might be losing control of rounds, but they do always find a way to wrest it back in their favor. Yung mid-rounding ng BaiSha, napaka-solid dito. Kahit anong gustong gawin ng AG, kahit anong adjustment yung ginagawa, BaiSha always have a response. N9, always in the rat angle. Xiao, always prepared on the longer angles as well. So what does AG even do here? Do you maybe gamble a 5-man push? They did that last time. It did work out on Ankara, but now it doesn't seem to be in their plans anytime soon. Kumbaga, yung mga players dito ng BaiSha Gaming, grabe yung foundation na pinapakita nga nila dito, not letting AG get that point away. Pagpunta nga sa kanila, for BaiSha Gaming, they're just doing all out. If ever they can actually win, they're just gonna do it no matter what. But for the side of AG, the struggle is here. Actually, kanina pa yung struggle, nagsisimula na, no? I mean, the fact na talaga hindi nga sila nakakuha dito, Diyos ko, kitang-kita niya. Yung belt bag. Kitang-kita yung belt bag nung kalaban niya. Pero makukuha ba? Pero N9 with a pistol again. Xiao catching one again, but Zodian over. YDSS together with 577 na babawi pa ng isa. Pero look at that. ZQ and Z were trying to recover again onto these players. Make that a 2v2. At least si Leah dito onto that AK. Ito na yung gamit nga niya. Pero do with that high ground advantage, but then again, it's just together with the players of AG. Nasama-sama lang sila. We have the C4 up by them. We have the smoke as well para mas mahirapan dito mag-retake nga dito yung BaiSha. Pero mukhang alam na natin kung paano yung gagawin nila. Pero mukhang sandwich play yung gagawin ng dalawa. That is Lie. And YDSS pushing in. That is that nade connecting onto these players. YDSS trying to get tagged, pero onto the side. Lie catching one. Big down to 2v1. Oh no! ZQ all alone. Ito na yung Thunder mga tropa, pero YDSS ang mananalo. 7-2 already, and BaiSha again with a win. The Sharks coming in with a feeding frenzy round after round. Momentum unstoppable. Moving now into the second half. All gamers, desperation on their faces right now as BaiSha look like they want to secure the kill. Delikado. Oh no, paano ba yung gagawin dito ng AG kung ganito ang nangyayari ngayon? Kumbaga, sa CFPL, oo, hindi kayo nanalo sa amin, pero babawi naman kami sa ACL. Yun nga, 7-2 right now, Vil. Tatlong round na lang para sa BaiSha ang all gamers. The last round they won was 4 rounds ago. That's what, half an hour ago, I think. And man, the longer this goes on, it's gonna get so much worse. Para sa all gamers, confidence dwindling. Yes, you have a winning record against this team, but right now, in the present, you can't live with that. I mean, of course, lahat nagbabago. Change. Kumbaga, meron nga ako sinabi, meron nga pala ako, a wise man once said, I am inevitable. I am inevitable. Oo, and yun yung pinapakita rin talaga dito nga ng BaiSha. Kung dati kayo nakakakuha, pero ngayon kami naman ang pagbangon ng BaiSha, kumbaga. Wow. It's getting really high pressure right now. Nakikita mo habang tumatagal. Now in the second half, kailangan ngayon ng AG. Pinag-aaralan nila yung first half, hindi pa rin nila natapos. Now, we're in the second half. Panibagong subject, kumbaga, no? From math to science ka ngayon, what do you do against the BaiSha attack? Tira natin kung ano yung itsura ng GR side dito.
We're gonna see that later on. Slow approach ngayon ang ginagawa nga ng BaiSha onto the second half. But with this ZQ. defense, they have no idea. ZQ, this is huge. Kaliwat kanan. Oh, no! Yun na nga, the timing is there. Red like a block. Two. With a kill onto one right now, pero why? This is nakabawi dito. This is EY. Oh, nice kill. But and now with a follow-up again. Make that a 2v1. Jway, all around remaining. Shell right in front of you. We have the nade, yes, but this is the delay na gagawin ngayon. Pero, are they gonna push it? Are they gonna fight? Are they gonna engage? And N9 sees that. At mukhang alam ata na yung gagawin nga nila. Pero, just to try to delay ang pagpasok nga dito ni Jway, might as well smoke that area. Going all the way around right now, Jue gonna try and hit them with a backstab. There is plenty of time as well, but the longer this takes, the worse it's gonna get. Because Xiao already has a feeling! Kita dito kayon! Wala ka munang magagawa. Atras muna para kay Xiao. They are aware of the position ni Jue dito, playing from 2F! Jue gets it to headshot! Si N9 na natitira, and the clutch might be possible, but there's so little time. Playing around the missiles, he can't get N9! 8-2! BaiSha within 2 rounds of sweeping their rivals out of China. Ito if ever ikaw yung BaiSha, ang sarap sa feeling ng ganito ang nangyayari nga dito to the fact na pagdating ka sa CFPL talagang wala talagang all gamers talaga yung nananalo doon pero pagdating naman dito, ang sarap ng revenge arc nga na pinapakita nga dito ng BaiSha sigurado, pero pagdating naman dito mga tropa, mapupusuan pa ba nila to the fact yung AG, Diyos ko, naghihikaos na! Diyos ko po, napakahirap ng mga kailangan nilang gawin at this point in time. Napakalapit na. Konting oras na lang, konting laban na lang para sa BaiSha para matapos ang mga problema nila dito. Now, all gamers desperate for any kind of foothold to get back on track. Wala silang magawa. Pero ano yung ginagawa nila dito? They actually smoke themselves off. They don't get any information out of this. This may be a misplay as well kasi that's gonna give free space para sa BaiSha ngayon dito sa may sa loob ng woods. Giving the warning shots as well si Lie. Discouraging them from pushing forward so they can't play proactive dito, Vil. Pag ito si N9 hindi naging MVP dito, magwawala ako. Ewan ko na lang. Pare, magwawala ako. 17 kills, imposible hindi maging MVP to. Pero pagdating naman dito, eto na. Ang mga tropa ka natin na BaiSha na nasa BL side, lahat sila galit na. Dalawa na lang ang kailangan nila. Pagkatapos ito, Grand Finals na sila. At pagdating naman dito sa AG, the struggle is here. And the struggle is real. Kumbaga, yung last game kasi nila, gusto ko siyang i-sugarcoat pero chillings lang yun Chillings lang talaga yung kahapon. Yeah. 10-3 ba naman? Oo, pero yung BaiSha, naano sila doon? Na-shake it up sila doon. Nauuti sila ng Arcelia, di ba? And with that, that's a good na, kumbaga, trip na sa kanila in order for them to get this warm-up done. Pero look at that! AG trying to get this win again. Pero yung alam mo, hindi talaga mangyayari yun kasi BaiSha is 1 round away for them to advance the Grand Finals. Ito na yung sinasabi nating feeding frenzy, men. I Napako never na yung score ng all gamers ngayon. Dire-diretso para sa BaiSha. The fans are going wild. The Sharks are circling their prey. And it just might end right here, right now. And AG just have to take it round by round. Grabe, sobrang passionate ng fans dito. Grabe nga. Grabe. You can hear it, you can feel it in your bones. Crossfire is in everyone's blood here. Yun nga, isipin mo, like kunyari, UBECMANIAC dito. UBEC! Wag. Iba yun. Malakas. Ganun pwede. UBEC! Malakas! Ganon! Ganon nga yung nangyayari nung high grounds din last year. That one was a banger. Yeah, dude. I mean, we had the full house. Oo. Lagi. Big shouts to all the Crossfire community. Big shouts nga po pala sa inyo. You have this, you have the time pa if ever gusto na pupunta sa China. Oh, pwede pang humabol. 3-hour flight lang naman. Pagkarating nyo dito, grand final na. Oh, yun nga, di ba? Sinabi ko na nga sa inyo kahapon, di ba? Mag-apply na kayo. Kung meron kayong Chinese visa, diretso na kayo dito. Pero kung wala pa,
Sa stream na lang kayo. Stream na lang kayo, baka ano. Or malay nyo, yung passport nyo, iba. O, di ba? O, tapos Malay natin diretso yung nga kayo mga dito. may American passport dyan. But hey, 577 and Xiao striking first para sa BaiSha dito. Mukhang gusto na nilang tapusin ang lahat. May tao sa loob ng Sigip. Si Jway, hindi na check. Hindi sila aware. Si N9, ginulat ni Jway. Pero munti ka na silang mahabol dito. Palitan muna ng kill sa ZY from behind the backstab as well to end things. Your first grand finalist, BaiSha Gaming! As you can see, ladies and gentlemen, the revenge of BaiSha starts now. Once again, we never doubted BaiSha Gaming. Hindi naging madali yung map 1. Pagdating ng map 2, just like a walk in the park sa kanila. N9 being explosive. Everyone performed this game phenomenal. BaiSha for the finals. What a game. What a game, man. We had everything. Xiao had his moments on the sniper. Everyone else really also consistent across the board. With that being said, let's take a look at the highlights. And there you have it. Nakita na nga natin dito, Josuave. It's just all these players really want to wreck each other nga, no? I mean, pag-usapan na nga natin, I mean, yes, onto CFPL, that is the win rate nga na meron nga dito yung mga players nga ng all gamers. And again, pagpunta naman dito nga sa ACL, that's a different story already. And ito kami maganda, no? Pagdating dito sa ACL, everyone pantay-pantay lang. Palakas na rin talaga. Walang malakas, walang mahina. And just for the side naman sa sub-base, BaiSha pa rin talaga ang mananalo nga dito with a score of 10-2. Once again, they picked for the side of all gamers yung map 1, yung Ankara, BaiSha ang nanalo. What more dun sa mapang pinili nila? Yun nga, and it was full control all the way, man. 10-2 is not an easy scoreline to get. Look at N9, man. 2.57, everyone else above 1 other than 577 dito. And it was a hell of an underperformance from AG. They looked cold on the server. They looked like they were offline. And even here, the highest KD, 0.67. Not even 1 para kay ZY dito. But the MVP for this map will be N9. Hindi ako magwawala. Hindi ako magwawala. Kasi pag hindi talaga si N9 yung MVP dito, ewan ko na lang. Pero ang importante nga dito, Josuave, it's just the players nga dito. Lalong-lalo na sa BaiSha kasi parang mas nahirapan pa sila nung Arcila yung kalaban. Actually. Diba? Actually. Nag-OT nga yun eh, diba? OT dito, nga yun. one-sided eh. Iba talaga ang lakas ng Pinoy. Iba talaga. Yeah, let us cope. Pero exciting din yun na para sa Arcilla. May ano pa sila. In a few days, Masters does begin in a few days. So sa mga hindi pa nagpa-follow dito sa Crossfire Philippines, don't forget to click the follow button para lagi kayong updated. Click here. Click right here, I think. Mga nandito. Baka nandyan. Di ko alam. Pero just follow, of course, our pages for you to get updated sa mga susunod nga natin mga happenings. But again, for the side naman dito ng mga players nga ng BaiSha Gaming, GG, well played for them. Good game as well coming in from AG. And kailan ba sila magkikita? Sa susunod pa for sure. But for the side naman ngayon ng BaiSha Gaming, I mean, the aggression, everything. The flexibility as well. The adjustment, the way that they hold the site, the way that they push the site, it's just beautiful. Crossfire nga na nakita nga natin for the side of BaiSha Gaming. And it's just, this actually like a better form na nakita natin yesterday. Yeah, definitely much better out of them. It looks like nakapagpahinga sila na maayos at nakapag-prepare. Learn from their mistakes yesterday up against Arcilla to get themselves into this kind of form, into a form that is dominant even against their fellow countrymen in the CFPL, which is, again, sabi natin, the upper echelon of Crossfire. Ito na yun, pare. If ever we really want to see the best Crossfire sa buong mundo,
Dalawa lang ang pagpipilian mo. CFPL and CFSPH. Yan! Yeah! Apir! Yan! Actually, tama ka doon. Pero yun na nga, no? I mean, as you can see this, yun nga yung mga mapa na nakita nga natin. Akala natin pupunta pa tayo sa Black Widow, pero siguro hindi na talaga mangyayari yun. Pero at the end of the day, it's just everyone really performed good nga sa araw na to, together with all gamers, and lalong-lalo na doon nga sa kabila. Pero do you have any last thoughts bago tayo pumunta sa main event natin. To me, this series was really a hallmark of BaiSha. No? Sinabi natin na both these teams right now are trying to get back to the upper echelons ng Crossfire kasi medyo matagal na silang hindi nakakarating ng top. They're both storied teams. And right now, AG, kakabalik lang ni ZQ kahapon. Maganda yung naging performance. Unfortunately, that small adjustment to the roster seems to have not gelled as much as one would want it to. So BaiSha, more solid, better protocols, more flexible as well as a team. They looked like they are poised to win this series, and they did. Kumbaga, in terms of trying to solidify everything as a team, no? Kumbaga, grabe yung pagka-impact nila in terms of trying to make that strategy happen. It's like, you know what to do. You know, kahit as a caster, alam mo kung anong mangyayari. Basang-basa natin kung anong ginagawa rin talaga ng BaiSha Gaming nga dito. The way that they lurk, yung timing is just absolute beautiful na talaga pinapakita nga dito ng mga players nga ng BaiSha Gaming. But right now, on to the side naman ngayon ng all gamers, syempre, they have their fair share din naman ng mga really good plays nga dito. But it's just, yes, one-sided there. We really want to sugarcoat that. Pero, nangyari din dapat nangyari. It is what it is. Ganun na yun eh. 2-10, yes. Pero for the side naman ng all gamers dito, at the end of the day, 4th place pa rin sila pagpunta nga dito ng CFPL. They have that 4th spot right now. Kaya nga sila nandito ngayon sa ACL because of that qualifying rounds na nakita nga natin nung mga nakaraang tournaments. But still, the better team for today, syempre, we have BaiSha. GG's na sa all gamers. Uuwi na sila. Pero for sure, manunood muna sila ng grand finals nga mamaya. But again, for the side naman namin, ayan, ano ba susunod? Ang susunod, syempre para sa atin, ay ang rematch out of the CFS Grand Final last year. Evolution Power versus the boys from the South, UBECMANIAC. This is a banger. It's not only a rematch. Ano may sinabi ni KLP kahapon sa interview? Sabi niya, gusto namin silang bawian. Yun. Kumbaga, ganito lang kasi. Tinalo na nila yung top 1. Alam mo yung sunod? Yung top 2. Yon. Yung pangalawa nga naman, di ba? And if ever talaga mangyayari nga yun, Diyos ko, alam na natin kung sino pa talaga ang mas superior sa paglalaro nga ng Crossfire, syempre. But again, for this, in terms of prediction, sige, magbigay tayo ng prediction kasi hindi naman tayo magkakas dun eh. Hindi naman tayo magkakas dun. Prediction, dun ako sa kabila. Sa UBEC, ano yung kabila? Sa UBEC. Oo, doon ako. Doon sa pinakamalakas sa team. How about you? Tama, hindi. Ako, taga Cebu ako. So I gotta represent. UBECMANIAC tayo para doon. I mean, syempre, in terms of statistics, there's a huge probability. Oh, huge probability. Na talaga mananalo natin talaga yung UBECMANIAC dito without any bias at all. No bias whatsoever. No bias at all, syempre. It's all about the facts na meron tayo dito. And speaking of facts, it's gonna be the fact na talaga mananalo din talaga yung mga UBECMANIAC dito. Pero yun nga muna, magkakaroon muna tayo ng interview on stage right now. Once again, we are casters. My name is Phil, together with Mr. Suave. So onto the stage, here we go. Welcome back to stage for the post-match interview. I'm the host Nini, and first of all, the first game of the semifinals. Congratulations on BaiSha Gaming for winning this map. We have the MVP Inai. Say hi to every safer. I am Inai from BaiSha Gaming, and the team performed well overall today, and momentum was clearly on their side. And so, did you stay up for the training? Actually, for this stage, we are very busy. We have to get used to this new version, and now I think that we are better at the jet lag, because previously we play game in the afternoon, but today it's in the noon. And for yesterday, we played 2 games, so today this is the fight against our old friend AG. So did you prepare for that? I think that every time we encounter with AG, that we feel very happy every time, and we are very familiar with each other.
And it's just that we are compete with each other by our performance. And also LYE performed very well in these 2 days. It was his first time play the balanced weapon. How would you evaluate his performance? It's very brilliant since he didn't come to BaiSha for a very long time. And sometimes he will be anxious, and he's a very young player, and he had very good performance. And for these 2 maps, the first is Ankara, and the first half of the game we got 7-2 when we were on blacklist side. So which area was easier to break through? I think for every part of the map, they still need to improve something, and especially DQ was back to the game. I think he needs some time to bring his best back. And also, even if we are on a very dangerous situation, people are very aggressive. Our teammates are very aggressive on attacking, and also we bring out our best and we get 1 versus 2 and have a lot of advantages for our team. And on the second map, on the sub base, during the first half of the game, there was a 1 versus 1 clutch between you and DQ. What was going on through your mind during the round? I think, as for clutch, DQ was doing very well, and I have to learn from him. And also, we got a quadra kill on the global risk. And I think I still remember that I was hiding here, and I know their strategy, and I just predict that they will come in this way, so I just hide where they cannot find me. And also for today's game, we are very decisive and aggressive. You seemed ready to take every duel. What was going on? I think that we are adapted to this version. So we have to be very aggressive. And after this game, so now we are waiting for the grand finals. Is there anything you'd like to say to your teammates? So we hope that EP can fight and make its way to the grand finals. And thank you for taking part in our interview. Congratulations once on BaiSha on winning this match. We'll be back shortly.
At nagbabalik ang Asia Champions League, Crossfire, Sneaky Frog at Nice Katol magkasama naman para dito sa second series of the day. And ayun na nga, nandito na tayo Kuya Aris, nandito na nga UBECMANIAC versus itong Evolution Power pare. Ako po, sumisigaw ka kahapon men. Gising na gising din ako dun sa hotel room ko nung nanonood ako ng UBEC dahil sa'yo men. Siyempre, suporta tayo siyempre sa ating, sa ating representative. And alam naman natin na sila na lang yung last hope for the sea. Last hope for the Philippines para makakuha ng another slot for the EWC. Yun nga, no? I mean, malakas yung kalaban ngayon. Kuya Aris, I mean, tatlong Chinese na teams. Obviously, nakita natin kanina yung BaiSha Gaming. Medyo nasampal eh. Yeah, kaya parang sinampal nila yung AG eh. Sabi ni Tito N9 ZQ, anong comeback? Comeback, walang ganun. Hindi pwede kay Tito N9. Hindi pwede kay ano yan. Hindi yan pwede kay Tito Gerald pare. Hindi yan papayag. That's for sure. That's for sure. Pero yun nga, nandito na tayo sa ating second series of the day. Yesterday nga, since ikaw nag-cast doon Kuya Aris, ano yung sa tingin mo yung naging magandang ginawa doon ng UBECMANIAC kumpara nga doon sa mga ibang laruan nila pare? Una syempre yung ang bilis nilang maglaro, ang bilis ng backup talaga nila, which is unexpected or timing lagi yung mga pasok nila sa bawat site. And then yun medyo nagkulang din siguro yung King Zero Esports doon siguro sa pag-review or paghanap ng data dito sa Team UBECMANIAC dahil nga yung first map, which is the sub-base, one of the best map ng UBECMANIAC, nabigay sa kanila. Ayun lang. Tapos nung second map, which is compound, hindi nila na pressure masyado yung UBECMANIAC nakagalaw ng maluwag yung UBECMANIAC sa bawat side ng map eh. Oo nga, no? Parang di nakabuelo ng maayos yung King Zero. Especially nung sub-base, no? I think 10-6 yata yung score nun sa map number 1. And grabe nung 9-6 na yata yung score. Pakiramdam ko parang deflated na, no? Pwede natin tawagin ang King Zero. At the same time, yun nga, no? May point ka rin naman, Kuya Aris, medyo nakampante din yung King Zero nung series na yun. Kaya nga, ayun nga, napabukas dito yung sub-base, which usually does not happen, no? Pagkalaban mo yung UBECMANIAC, I think na-learn na rin ng mga ibang teams na nanggaling dun sa CFS 2024 na syempre, pag nakita mo naman may undefeated streak yung Pinoy team pagdating sa sub-base, syempre matikban na yun. Pero yung KZ, baka nag-happy-happy sila after ng Grand Finals, di na nag-research tungkol sa UBEC. Yeah, I think siguro sabi ng KC, CFPL Season 25 champion kami. So, bakit kami magbaban ng favorite yung map? Gusto namin ilabanan kayo kung saan nyo gustong map. Yun lang, nasobrahan sa ego. Nasobrahan sila sa ego pare. Pero nangyayari naman yung ganun, for sure. Kung galing ka lang naman sa pinaka-best na region dito sa Crossfire, syempre may onting yabang ka naman. Pero minsan nakakatalo yung ganun na type ng yabang. Pero yun nga, no, yung surprisingly itong Evolution Power, Boss Aris, nire-respeto talaga nila yung laruan dito ng UBECMANIAC. Obviously, nakalaro nila nung CFS 2024 dun sa Hangzhou. And may idea na si Bino kung paano maglaro kalaban itong UBECMANIAC. Pero kunyari, Kuya Aris, ikaw si Mino dito, anong gagawin mo kung para talunin yung UBEC? Well, first of course, ibaban ko agad yung favorite map, no, nung UBECMANIAC, which is the sub-base. So, tinalo na kami ni UBECMANIAC nung CFS Grand Final. So, hindi na namin nahayaan na matalo ulit nila kami dito sa mapa na to. And of course, syempre, kailangan nilang shutdown ulit itong si KLP. Kasi nung CFS Grand Finals, na-shutdown nila to eh. No? Diba nung 2024, hindi masyadong makagawa itong si KLP. Pero yesterday, against King Zero Esports, grabe yung performance ni KLP. MVP. Hindi na kasi pula yung buhok pare. Baka dahil sa kulay ng buhok, kaya talaga yung dagdadala kay KLP yung kulay ng buhok niya. Naging ibang Bini member na siya pare. Ayun na nga. Pero yun nga, Evolution Power, nakikita natin sa screen, kaka-introduce lang ng roster of course. It's the same old YZKZ, Mino, YH at si XQQ. Obviously, nangyari kahapon against itong Falcons. Kagaya nga na sinabi ko dun sa broadcast, no, na si YZK talaga. Yung pinaka nakakatakot para sa akin sa Evolution Power. Kasi kada game talaga di siya bababa ng 10 kills. Sobrang consistent ni YZK pagdating sa kanyang laruan. I feel like siya yung nagbabalance sa team kasi considering na may mga araw na wala si Zay, wala si YH, wala si XQQ,
yun naman si YCK magsa-step up. Pero nandito naman tayo sa UBECMANIAC, of course. And it's the same old, of course. Ito nga, KLP, Kano, JJ, Loy, at si KLB. Kagaya nga na sinabi natin kahapon, very impressive performance galing dito kay KLP pare sniper dito ng UBECMANIAC. And para sa akin, no, Kuya Aris, ito yung naging proving point ni KLP galing dun sa last year. No? Kagaya nga na sinabi mo, di ganun naging ganda yung performance ni KLP noong 2024 dun sa CFS Grand Finals kumpara ngayon. So malaking improvement yan para sa UBECMANIAC kasi feeling ko pag meron na silang competent na sniper sa kanilang likod, tapos meron pa silang secondary sniper para dito kay KLP, parang ang daming options na nabubukas para dito sa UBECMANIAC pare. Tama ka dyan. Tapos yung mga lurk pa ni Loy and Jay kasi diba nagro-rotate sila eh. Nagpapalitan sila nung mga pwesto nila. Hindi kunwari si KLB, hindi lang siya laging nasa A site. So pwede rin siya sa B site. Kaya medyo nalilito rin yung kalaban once na pumapasok sa isang site. Akala nila wala na dun yung member ng UM. Magugulat sila doon pa pala. Tapos yung napakagandang desisyon ni Boss Tanks na ilagay si Loy dito sa backup instead of yung attacker no na nakikita natin galing dun sa matches dati. Eh sa una napaisip ko, hindi siya mag-a-attacker. Naiintindihan ko naman si Kano, obviously, you know, Kano is Kano pare, ganun talaga, malakas siya mag-attacker. Pero yung the fact na na-integrate ni Loy yung ganyan na laruan ng mabilisan no, dito sa UBECMANIAC, naka-adjust siya ng mabilisan dito, which is very very nice to see. And yun na nga yung key players natin on our screen, si Kano at si YH, labanan ng attacker dito Kuya Aris. And alam mo naman si Kano, very impressive performance rin. Yung di namang ganun ka eye-popping kagaya ni KLP, pero maganda yung kanyang laruan din kahapon. Yeah. And Kano, isa rin sa abang natin yung, alam mo naman natin si Kano, one of the best M4 user din no pagdating sa Pilipinas. So hopefully dito mapakita niya din kung gaano siya kalakas mag M4 sa ACL. So sana matapatan niya etong si YZK and Zay. Parang dalawa yung kalaban ng attacker dito, yun nga si YH at si Zaymin, kasi alam mo naman pagdating sa evolution power no, pag hindi gumagana dito si YH, papalitan ni Zay dun sa parehong role at testing nila kung gagana at that point. At kung hindi gumana si Zay, then si Bino naman yung papasok that time. So gonna be very interesting yung dalawang teams natin, napaka-flexible pagdating sa kanilang laruan. So medyo magkakakulitan yata. Pagdating sa mapa kaya, Kuya Aris, ano yung nakikita natin dito? Feeling ko EP, syempre nakita na natin nangyari kahapon. First seed, taken down, 2-0. Yung champion nyo dito sa region nyo, sa subbase, tapos ilalaban nyo pa. Medyo malabo na siguro yun. So I think they will pick the map na kung saan nila tinalo yung UBECMANIAC last year. I think Black Widow and Ankara. So, Black Widow, Ankara. Feeling ko mas lumakas yung Ankara ng UBECMANIAC this year. Actually, sa nakita ko, siyempre, tignan mo naman yung mga nasa scrim nila back home, no? May mga malalakas pang Ankara, meron kang Macta, meron ka pang Arcilia na napakaganda ng kanilang laruan sa Ankara. Hindi lang masyado napakita ng Arcilia nung isang araw, unfortunately, kasi yun nga, nakalaban nila yung full force ng evolution power ito after ng kanilang map number 2. Pero titignan natin if the boys over at UM can get some revenge going dito sa ating tournament. Gandong grand final sana yun, no? Kuya Aris, BaiSha versus UBECMANIAC. Onting revenge para sa mga tropa nila dun sa Arcilia. Try and see kung maka-upset dito sa ating tournament. But of course, wishful thinking pa lang naman yun. Di pa naman nangyari. We cannot tell the future, no? Kumbaga, pero siguro gusto ko nang sabihin yung future ngayon. Mga nakikita ko na eh. Nakikita ko na yun na yung UBECMANIAC ang mag-a-advance sa finals at mga kalaban ng BaiSha. Nakikita ko na din na ibabawi ng UBECMANIAC yung Arcila sa BaiSha Gaming. Nakikita mo na yung asul na ulo na nandun nakikita sa ko stage, na yung pare. asul na ulo ni KLP. Na magpapa-interview na ano yung sinabi niya nung Chinese na parang Dadja. Parang washer KLP yata sinabi niya. Tapos di niya masabi yung washer, pare. Actually, si KLP hindi nahihirapan sa laro. Sa interview siya nahihirapan, pare. Yun lang. Kaya nung I think yung page yata ng UBECMANIAC or si Ate Casey yata yung nagpapatakbo nun, sinabi niya, sige, pag-uwi nyo, magbo-bootcamp tayo. Hindi CF, interview. Interview, pare, papa-Chinese class nila yung mga players natin dito. Pero, jokes aside dong, yun nga, UBECMANIAC, very nice run so far dito sa tournament natin. I think matagal na nating iniisip as well, no? Bilang region dito sa Pilipinas na UBECMANIAC is inevitable
pagdating sa kanilang laruan. Obviously, starting out last year, no, nung pumasok si Tanks dito sa roster na to, I think 3 weeks na lang yata inayos yung roster na to, got all the way to top 4. Second season naman, meron na sila onting oras, top 2, and ang isang impressive na performance, no, pagdating dun sa CFS 2024 going undefeated sa sub-base. Ngayon, nasa point na kasi si Tanks na parang nililinis na lang talaga yung mga rough corners dito na UBEC, tapos eventually magdadagdag na sila ng mga mapa, and nakikita na natin yung result nun, pare. Well, let's see. Ayun na nga. Mukhang nagre-ready pa yung mga players natin at the moment. Papainit pa naman dito, judging from all the way dito sa casting desk natin. And ayun nga, tamang TD, ship 2.0 lang. Sayang nga, walang FFA dito ba? Pero yung minention mo yun sa CFS client, yung pwedeng maglagay ng bot para makapractice ka. And maka lineups, no? Yung lineups talaga importante dito sa client, especially kasi nakikita mo yung tapon, yung linya, So, basically. yun nga rin yung isa sa mga kulang talaga sa atin. No? Kaya usually talagang tayo, yung mga players sa Philippines talagang kopya lang no? And I mean, kumukopya lang din sila sa mga napapanood nila sa mga social medias or like pag nanonood ng mga tournaments, diba, nakikita nila, oy, pwede pala yung ganitong lineup. So tayo, hindi tuloy tayo makapag-practice. Kasi manual, sobrang hirap mag-practice ng UTs ng manual. Minamanual namin dati, nung nandun pa ako sa Vanguard bago umalis na as in, nandun lang kami sa 5v5 na server sa compound. Tapos inuurong lang namin paunti-unti yung crossermen para makapasok ng flash dun sa B-site. And ayun na nga, yun yung struggle. Pero okay lang naman, may mga players naman sa China na gumagawa ng mga video na tungkol sa mga lineups, or yun nga yung ginagaya na lang galing dun sa CFPL. Pero yun nga, mukhang ready naman yung mga UBEC boys natin dito. Hindi sila masyado kabado. Gusto ko rin i-point out to, Kuya Aris, yung mga mukha nila kahapon, yung nung 8 to, I think nung mga 8 or 9 na yung mga score nila, hindi sila excited. As in, full focus talaga yung UBEC dun, no? Which is very impressive to see kasi, medyo knowing na bata pa yung team natin dito, hindi naman may iwasan na, ma-hype ka, diba? Hoy guys, mananalo na tayo, baka makaabot tayo ng top 4, makaka-upset tayo ng number 1 seed sa CFPL. Pero ganda ng ginawa doon ni Tanks na parang ni-remind din na lang yata yung mga bata na kalma lang kayo, hindi pa naman tapos yung laro hanggang siyempre mag-10 yung score, pare. Kasi pag na-overexcite kami, pagkalaban mo kay KZ, baka mabaliktad pa baka mabaliktad pa. Nakailang baliktad na yung KZ nung CFPL, no? May nung Grand Finals, tapos yung earlier pa dun sa playoffs, dun sa group stage, hindi masyado, no? Kasi yung KZ medyo mababa sila sa group stage, mga 5th rank sila sa group rank stage. sila, tapos bumawi na lang sa playoffs yung ginawa nila. I mean, to be fair, ganda ng ginawa dun ng KZ. Unfortunately, hindi kinaya yung UBECMANIAC. On another level lang talaga yung team na to. Pero yung evolution power, no? Kuya Aris, yung matchup natin between kay XQQ at kay KLP, ano yung magiging X-factor dito, pare, as we go into yung maps natin? Well, XQQ, sabi mo nga kanina, no? Si XQQ medyo matapang na sniper to, no? Medyo aggressive na sniper and hindi maatras, no? Unlike dito kay KLP na yesterday nakita natin na once na makapitas siya, nagbaba. Mas methodical na nare-respeto niya yung mga kalaban. Pero ito, nandito na nga tayo sa map, ban and pick. Mexico yung ban, pare. So, pwedeng iban ng UM actually yung Black Widow dito, tapos pwede sila mag-map 1 ng mag-map 1 ng subbase. So instead, Angkara na lang ibaban ng UBECMANIAC, which is very curious, no? Kuya Aris, kasi malakas din naman yung Angkara ng UBECMANIAC, pero nire-respeto lang nila talaga si EP dito pagdating sa mapping. Actually, kahit kahapon Angkara din yung first map ba nila. Grabe, So, for the first map, I think EP will pick Compound or Black Widow, no? Doon nila tinalo yung UBECMANIAC last year. And I think hindi na palalagpasin dito ng UBECMANIAC na hindi i-pick yung kanilang favorite map, which is yung sub-base. Matik na yan. Feeling ko nga baka makaabot pa tayo ng Black Widow para sa last map, considering maybe komportable dito yung UBECMANIAC para dito sa decider, baka i-leave open lang nila yun. Or meron pa namang tayong option dito, yung hidden option natin dito, Kuya Aris, which is yung Eagle Eye 2.0 Yeah, na medyo pocket pick ng UBECMANIAC dito, pare. Uy, Black Widow, okay. Muna yung Black Widow, pare. Well, di nakakapagtaka dahil dyan nga nila tinalo last year yung UBEC. So 10-5 ata yung score nila nun. So talagang hirap na hirap yung UBEC sa kanila dito sa Black Widow. So Suntukan nice sa pick LA map to. coming from
Evolution Power. And syempre nakita natin kanina sa screen si Coach Nice, no? One of the legend ng Crossfire sa buong mundo, no? Hindi lang sa China. Ayun, nanalo siya ng trophy, di ba? As a player. As a coach. Tapos as a coach. Probably siya yung pinaka-decorated na coach, no? Despite na dumaan na si Dono, dumaan na yung mga ibang coaches rin ng BaiSha. You know, si Nice pa rin, no? Yung parang low-key pero malakas na coach pare dito sa Evolution Power. Especially considering na halos pareho lang yung concept ng EP eh. Tapos ng mga ibang teams dito sa Pinas, pwede mo i-compare dito sa pero alam mo naman di ganun katanda si Mr. KLB kumpara nga dito kay Mino. Pero parang same concept as well. 4 na young players tapos isang napakagaling na coach din. Yung slow improvement talaga ng Evolution Power ever since last year pa. Pero yung mga lineup na ito ng Evolution Power, nandiyan pa rin si MZN. Kumpleto pa rin sila dyan. Yung mga previous world champion, sila 18. So, nandiyan pa rin sila. Nakasupport pa rin talaga sila. Nakakontrata pa sila, pre. Nandun pa sila sa Wikipedia. Yung mga pwedeng magturo sa mga bagong henerasyon ng Evolution Power. Yung mga world champion, hindi lang basta-basta world champion. Mga 3-time to 4-time world champion yung mga yun. Shoutout kay First as well na nandun pa sa roster. Sana hopefully makalaro hindi siya makakabalik pare si XQQ kasi nakaupo dyan sa ano eh. Pero yun na nga yung mga mapa natin. Black Widow Subbase, Eagle Eye 2.0. Eagle Eye, no? Medyo in-expect natin dito, Kuya Aris, considering na, ayun nga, mababan out yung compound. Black Widow yung unang pick dito ng ating EP na squad. Which is something na hindi natin in-expect kasi feeling ko talaga respeto pick na lang talaga compound na yan, Matic, para dito sa pag kinalaban yung Pero baka napansin din ng Evolution Power dito na mas nag-improve talaga yung laruan ng pagdating sa mapa na yun. Tama ka dyan. Hindi ganun kadali. Pero baka magsisimula na yata, naririnig na natin yung Yung music? Yung music pag naririnig na yan, yun na yung hudyat na magsisimula na ang laban. Ayan na. Pero nakikita natin, and na po ang UBECMANIAC from the Philippines, from Cebu. No, ang pride ng Cebu. UBECMANIAC. Grabe, ganda ng jersey. Sobra, ganda ng jersey. Naman, parang parang yung nasa likod yata nila, parang Cebu yata yan, no? So napakaangas ng jersey ng UBECMANIAC, no? Ngayon na tayo magpaparinig, Kuya Aris. Baka naman. Baka naman. Large. Large lang din ako. Large lang din naman ang hinihingi namin dito sa desk. Nakailang UBEC jersey na ba ako? Isa pa lang yata. Ay, ako, isa pa lang din. Kailangan ko ng pangalawa. Si UBEC Binata. Napaka-totoo yan, pare. Pero yun nga, huddle lang tayo dito just to keep the spirits going. Siguro pinipep talk lang sila dito ni Tanks na ano ba yung mga usual words ni Tanks? Anything can happen dito sa series natin. Maging prepared na lang kayo na mag-react. And make sure na kasama nyo yung isa't isa. Linked. Kumbaga, pwede natin sabihin dito, Kuya Aris. At ano pa yung mga usual na sinasabi ni Coach Tanks dito as motivation, tingin mo, Kuya Aris? Well, I think siguro pinapaalalanan din ni Tanks yung mga players na, ayun nga, dahil nga alam naman natin na home crowd, yung isa pa sa mga makakalaban nila dito. So, siguro sabi ni Tanks na, guys, kung may marinig kayong maraming sigaw ng mga, ayun, yung naririnig natin, di ba? Hindi pa nagsisimula yung laro, sumisigaw na yung mga viewers natin dito, yung mga fans ng Evolution Power. So, isa rin yun sa mga nire-remind ni Tanks sa mga players niya na just keep playing, no? Huwag niyong intindihin yung mga naririnig yung sigaw, huwag kayong masyadong kabahan doon sa mga sigaw. So usually, di ba, minsan kapag ganun, pagka napipressure kayo, naasar ka kasi may sumisigaw eh. So, pinapaalalanan ni Coach Langs. Pero itong mga Evolution Power, no, talagang kalmado lang, upo-upo lang, wala nang usap-usap. Usap-usap, may ano naman, may mumble naman ba? Mumble nga. Hindi talaga kasi yung mumble eh. Ayun nga. Pero ayun nga, I think a reminder na rin para sa mga players dito ng UBEC, no. Actually, dinessage ko si Tanks nung after ng panalo nila ng UBECMANIAC. Sabi ko, congrats sa panalo. What a big W para sa kanila. Pero yung sinabi sa akin ni Tanks is really interesting, no, na yun nga, maganda yung panalo namin pero hindi pa tapos. Tama yan. Hindi pa tapos yung ano, nalagpasan niya yung KZ, which is first seed nga dito ng China. Pero what is gonna be the rest of the tournament para dito sa UBEC, no? Ano yung mangyayari sa semis? Ano yung mangyayari sa Grand Finals? Siguro reminder lang para dun sa mga players, no, galing kay Tanks na huwag kayong malasing sa unang panalo.
basically. So kailangan mag-focus pa rin tayo dito sa semis at dito sa Grand Finals. And Evolution Power, no, hindi magiging madali ito para sa kanila, pare. Totoo yan. Hindi talaga magiging madali dahil nga, world champion yan. And actually, muntik na nga rin yun sila yung mag-champion sa CFPL. No? Ang ganda lang talaga na naging comeback ng King Zero Esports. Ang ganda ng 5-game series ang ganda na yun. ng 5-game series nila. Pero yun na nga, narinig na nga natin, sumigaw yung mga members ng Evolution Power. Jayo daw, sabi nila. Pero para sa atin naman, bunal! Bunal! Ubek. Bunal na nga Ubek, and mukhang nasa loob na ng server yung mga players natin dito kasi kitang-kita namin yung screen galing sa aming desk, and feeling ko ready na yung mga players, excited na sila maglaro. Kanina nakasama ko pa yung Ubek sa hotel, nagmamadali na si Ken, gusto niya nang maglaro, pare, gigil na yung Ubek na maglaro sa stage. To be fair, no, hindi ko sila mabe-blame kasi napakasarap naman maglaro sa ganitong setup, pare. You know, the best specs, everything, may crowd pa against you. And nandito na nga tayo, Kuya Aris, Black Widow para sa map number 1. So medyo mababa yung data dito ng UBECMANIAC. Yung map winner dito is 33.3, halos lahat 33.3 unless dito sa compared dito sa Evolution Power na mayroong 51.7% map win rate and 57.6 sa global reside. So Blacklist ang una ng UBECMANIAC. Let's see kung kaya nilang mga palag dito sa global reside ng Evolution Power. Grabe, simula na nga ang laruan natin dito. UBECMANIAC dito sa BL side. Evolution Power na andito naman sa ating GR. Na yun na nga, naglalabanan na sila dito sa LA. Sino kukuha ng Tercano? Una mamamatay dito, JJ with the trade. Pero naandito pa si YH para samahan ng kanyang teammate. Pero JJ nakakuha ng dalawa. LA control nasa kamay ng UBECMANIAC. Sinabayan nila yung Evolution Power doon sa A-Long. Alam nila na mahilig mag-push or mahilig kumuha ng A-Long etong Team Evolution Power. Sabi nila, huwag natin ibigay sa Evolution Power dahil baka hindi tayo makagalaw kapag naibigay nila natin yung Long A or itong Terrace. Pero nga, si KLP, nakailang baril na siya ron at hindi ito matama yung kanyang sniper. Pero okay lang yan dahil 4v2. Inabati ko yata 3v3 situation. But XQQ with low HP. Egul, kasama si Kuya. Tinawag si Kuya, pare. Inaway si XQQ. Nagsumbong? Nako po. Pero buti na lang low HP na dito si XQQ. I think alam nila na may sniper na rin dito si YZK. So, possibly may swarm na mangyayari dito sa short. Yung masama lang pwede mangyari dito, yung di nila mapatay yung si XQQ dito sa metal box eh. Oo, dahil wala nang buhay sa XQQ, no? Isang barilan lang at mamamatay na to. Pero ito, they're going to push short. At ayun na nga, YZK takes down KLB pero isa na lang natitira. Jai with a double kill. 1v1 situation. YZK against Jai. Oh, yun lang. Bakit ka pumik? Alam niya naman naka-sniper si YZK. Sayang. Sabi niya, malay mo, kaltukan ko pre. Oh. NT galing dun sa UM. Honestly, 1 versus 1. Nakapatay nila yung 4, di ba? Medyo kalat din yung push nila dun, no? Kuya Aris, maganda sana kung sumama na lang sila lahat sa short. Pero naintindihan ko naman yung objective dun ni JJ. Baka gusto niyang pumunta ng mid door, pumunta ng window A para may pressure sa likod ng Evolution Power, no? Pero ganda ng bantay dun ni Mino, pare. Pero ito, another A site or A-long push na naman etong Team Evolution Power. Talagang kinokontrol nila yung A-long, no? Ayaw nilang ibigay sa UBECMANIAC etong A-long natin. Pero itong Team UBECMANIAC naman, dito naman sila sa B-site, nag-control. 5-man push ata ang gagawin nila dito sa B-side. Ito na, nagsiset up na po ang Team UBECMANIAC. Let's see kung papasok sila pero na-smoke sila dito. Mukhang matitigil yung kanilang planong mag-push dito sa may B-side. Oo nga. Di naman nila kailangan kumalat ng masyado dito. KLB nakatingin naman dito sa RS just in case na may mag-push dito sa ES, no? Or baka dito sa LA. Pero EP yata for the past few days, di sila naging masyado makulit, no? Yung laruan lang nila sa Black Widow, take natin Tertas, kalma na tayo. Pero minsan may mga gulat sila na minsan na pero earlier on naman yun, yung bigla silang lumalabas diyan sa may house B tsaka sa catwalk. Tinatake din nila madalas yung yung water. So tahimik lang. Aga-antay lang yung UBECMANIAC na mawala yung mga smoke dito sa may house B. At mukhang didiretso na nila, mukhang itutuloy na nila yung papunta sa B-side. Nako. Mukhang delikado sila.
Nag-a-adjust na. Another smoke coming from Evolution Power pero wala na. Papasok na talaga. Hindi na mapipigilan dito yung UBECMANIAC. Chai takes. Uy, nakadalawa. 5v3 situation. Maganda yung position ni Kano. And 2, 1v5. YZK. Ikaw na lang natitira. Pwede ka na sumuko. Pwede mo nang itaas ang kamay mo para hindi ka na masaktan. Ay. Grabe yung ubik doon. Kuya Aris, sinagasaan ang B-site. Walang pake sa smoke, walang pake sa re-smoke doon sa HB entrance, pare. Pasok kung pasok eh, no? Actually, wala rin nga silang smoke doon sa Dorby, no? Basta pasok lang. Si Zay nagtatago, men. Ang objective lang nila, patayin yung mga kalaban. Walang palalabasin sa B-site. Si Zay napadasal na lang. Sana hindi ako ma-hard check dito sa hagdan, pare. Kaso na-check siya na hard check siya, pare. Jay. JJ and Kano combo dito sa B-side. Unstoppable, pero tignan natin ano yung magiging itsura ng kanilang A offense, no, Kuya Aris. Wala nang long take na nanggagaling dito kay YH or kay Zay. Mas kumalma na sila dito. Si Zay nandito na sa short at si Mino ay nasa A side. Si YZK nandun na sa mid, pare. Pero nakita, may info dito. Etong Team Evolution Power. Mukhang delikado rito yung Team UBECMANIAC pero isa yung mawawala sa kanila dito. Loy will fall down. YH, makikita niya rito pero nakabawi sila. Ay! Double kill coming from Kano. Mukhang isa pa pero hindi, nakabawi. Si Zai doon. So it's a 3v3 situation but Zai with low HP. Jay, anong gagawin niya rito? Lusob ba? Pero hindi. Sabi niya, kalma lang tayo. Kukunin ko lang yung C4. And then, I think they're going to A site. Wait, nakita ba? Hindi yata siya nakita ni XQQ. Iyata, sakto dun sa smoke. Pinagpalaan siya dun, pare. Pero si Kano, grabe si Christopher, pare. Nagpapakitang gilas. 2K galing dito sa catwalk despite na unang bumaril dun si YH, pare. Pero titita natin, long push na. Papunta dito sa rampa. YZK, bawas na bawas dahil sa mga HE. KLB, JJ, pumasok na sa loob ng site and hindi na sila nagplant kasi hindi kailangan. Grabe. KLB, triple kill coming from KLB doon sa third round. Makakasagot pa kaya ito? Pwede na kayong time out Evolution Power. Yun nga, nice. Early time Ito na yata yun. Pag-usap na kayo. Isang minuto. Isang minuto lang para dito kay Nice na magsalita, pare. Pero tamang adjustment lang galing sa Evolution Power. Si Mino lumipat na pabalik dito ng B-side. Kasama niya naman dito si XQQ. Si YZK medyo gumitna na siya, no? Dito sa mapa natin, din dito na siya sa stage this entire time. Baka gusto niya kumuha ng kill galing dito sa short considering na lagi may presence on yung UBEC, pare. And as XQQ, medyo nilalamig yata si XQQ at hindi makakuha ng kill dito. Hindi tumatama yung sniper niya. Same with KLP pala. With 0 kill pa rin. So, nakugulat ako, no, si YZK na ayaw niya talagang bitawan din. I think pagka blacklist side, doon lang siya magra-rifle, tingin ko. Ayaw na rin alisin yung pagbantay dun sa mid doors, no, pare. Kasi alam mo naman, favorite spot yan ni JJ na lumabas pagdating sa mga B-split or execute, pare. Pero mukhang 5-man push na naman to dito sa may B-side. Pero Zai, I think, ala ko nasa house eh. Ala ko lalabas eh. 5-man quick push yata to. Mukhang magsiset-up na rito yung UBECMANIAC going to B-side. Tatlo yung nagbabantay dito sa B-side. Let's see kung makaulit nila yung nagawa nila kanina. Pero XQQ takes down Jai. Dalawa na mawawala rito sa UBECMANIAC. Pero makakabawi sila. It's a 3v3 situation. KLP with low HP. KLB and Kano. Laban dito kay YZK, YH and XQQ. Pero nga nakikipaglaban pa sila dito. Nakikipagbarilan dito si Kano dito sa may window B. Pero may backstab. Makikita ba? Mache-chembuan ba ni KLP etong backstab? Pero napatawag na nga. Pero nakakuha ng kill dito yung Evolution Power. Let's see kung paano i-retake. Yun ang buhay si KLB with no HP, 15 HP. Pero Kano with the double kill. YH ang nalang natitira. 1v2 situation. Kano and KLB. Naubos lang nila yung oras dito. Nice flash. Coming from Kano. Talon-talon lang. Ubos oras lang. Ay, nice kill. Coming from Kano. Triple kill. And napa-timeout agad yung Evolution Power doon. Grabe yun si Kano, men. Grabe, Pinanis ni Alaska Boy ang tatlo. Window B, door, tsaka bahay. Kahit saan kayo lumabas, hindi kayo uubra, hindi kayo makakasabay kay Kano. Grabe na si Christopher Robinson, pare. Kakaiba na yung pinapakita niya dito, men. Kano, the young star, parang hindi bata eh. Veteranong bata na dito si Kano. Hasa na dito sa mga tournament natin. Hindi na siya kinakabahan, pare. Sabi ni Kano dito, natakot na ako
Nice ka tol eh. Matapang na ako ngayon. Tumabang kayo sa akin. Tama pala yung ginawa mo, Kuya Aris, yung pinarangka mo dito, yung UBECMANIAC. Tumapang sila nung may multo. Oo, multo lang pala yung katapat ng UBECMANIAC para tumapang eh. Uy. Benta pa rin talaga yung picture eh. Napatulog talaga sila dun kaya sa kwarto ni Boss Tax. Tinakot mo talaga eh. Tsaka yung bigla silang napadasal, no? Oo, dahil dun sa mga tawag ko, yung mga prank call ko sa kanila. Pa-English pa si JJ dahil sa'yo pare. Pero nakakatawa ka, no? Yung prank ko sila, tawang-tawa ako, nakasama nila yung tatlong member nila, si KLP, si KLB, at saka si si JJ. Rio. Ay, si Rio. Kasama pa doon, talagang galing nilang magpanggap na kunwari wala silang alam. Uy. Pero yun nga, no fear in the hearts of UBECMANIAC, pare. Walang kinakatakutan ng mga Cebuano pagdating dito sa Shanghai. 7 kills para kay KLB, leading the scoreboard for the entire server. Pero si Kael naman yung magpapakita dito. Hulog agad si YH. Uy, sayang yun. Pero yun nga, nakabawi naman agad dito yung Team UBECMANIAC and short. Pupush na sila dito pero may bantay pa rin sa A-site ha. Mukhang mababa. Yun lang! Na-double kill sila ni Zai doon. So sa 2v2 situation, KLB. Pero KLB takes down Zai sa 1v2 XQQ. Let's see kung kaya niya. Nakita niya na pero di ba payag si Lloyd doon. And still, UBECMANIAC getting the round. 4-1 ang ating score. Ano kayo ngayon? Nasaan na yung ingay ng mga viewer natin? Yun Hindi nga. sila makapag-ingay. Hindi nila makapag-ingay pare, pero alam ko na sa Cebu, nag-iingay na sila doon pare. Sumisigaw na yung mga Cebuano doon. Sumisigaw na yung mga Cebuano. UBECMANIAC, 3-point lead dito sa Black Widow pare. Evolution Power not expecting this good of a start galing dito sa UBECMANIAC men. At dun pa sa round na yon, binilisan ng UBEC pare. Nakita ko yung orasan, meron pang 2 minuto. Tapos nakapasok na sila sa site. So, hindi na talaga. Ito na naman yung nangyayari kahapon eh. Parang yung imbis yung UBECMANIAC yung nape-pressure. Yung mga Chinese team yung nape-pressure. Yung Evolution Power yung nape-pressure. Kung mapapansin natin, talagang ano lang sila eh. Default na nakaabang na lang eh. Ayaw na nilang mag-take ng ayaw na nilang mag-take ng water. Ayaw na nilang ilaban yung A-long. Grabe na yung labanan natin dito, Kuya Aris. Despite na itong si YZK at si KLP, isang beses pa lang nagkikita. Uy! Grabe naman yung kaltok na yun, kinaltokan. Sabi nila, makulit ka, ayaw mo umalis dyan, YCA. Ito, isang kaltok para sa'yo. Pag 8v8 na kaltok yun Ayun lang, Pero yun nakakaltokan din suloy doon sa B-site. na drive-by ng Colt unfortunately dito ni Zay. Pero maganda alam yung nila na position, merong tao maganda sa yung HP. position. Uy! Nice Masyado ka kill nang harap, from Zay! Guy. Pero ito pa, isa pa. Uy, dalawang walang buhay. Pero sa 4v3, pero dalawa walang buhay dito sa Evolution Power, YZK and XQQ with low HP. Pwede pa sila bumalik. Hindi pa nila kailangan i-execute yan. Kuya Aris, YZK low HP, XQQ low HP. Si YH na lang kailangan nilang isipin. Si Mino, di rin ganun kainit dito sa laruan natin. Pero KLB, pangunguna dito sa LA. KLB right behind him, covering him with the sniper. YZK nandito na nga sa window A. Spotting itong si KLB. Pero alam ba nila na nandito si Kael? Napapunta na ng rampa kasama niya si Kano. Mino nakatago dito sa trend. The flank is real. Nakuha niya dito si Kael. Pero nandito pa si Kano. Kano looking for the opening. Nakita yung paa ni Mino. Pero apat ang kanyang kalaban dito. This is a hard task for the young star. Pero Evolution Power getting that round on the board. Grabe yung opening ni Zay dun sa HP, no? Tamang opening lang dito kay Loy para meron pa silang control dito sa B-site. Pero nung adjustment talaga ng Evolution Power, pabalik nga dun sa A, especially si YZK dun sa bintana namin. Napakaganda nun para sa EP. Dinaan din sa edad ni Kuya Mino, you know? Binata si ano doon, si Kano. Sabi niya, Kano, bata ka pa. Hindi ka pa uubra kay Kuya Mino mo. Ayan na, maglalagi na si Tanksman. Pero mukhang mukhang another B-side push na naman. Sabi dito ng UBECMANIAC, sobrang basic pasukin ng binila. Hindi tumatama yung yung sniper na rito eh. Pero ito kung kanina nakita natin sa XQQ, yung nandito sa may Dobby or nasa stage ngayon si YZK na. Uy! Nice kill coming from KLP. Tulog ka muna. Matulog ka muna, YZK. Ano ka muna, AFK, Facebook ka muna, Facebook YZK. napa-altab si Idol. Nako po. Napa-Facebook Reels. Napanood ng sayaw, yun lang. Talagang talagang takot na takot yung parang nape-pressure talaga yung Evolution Power. Ayaw nilang i-pressure yung yung UBECMANIAC, ayaw nilang mag-push.
talagang abang lang kung abang sila dito. Pero ito, mukhang magkukumpulan. Mukhang, ano to fake play or... nga, mukhang fake nga to. Pero si KLB mag-isa lang siya rito. Tingnan natin kung mag-a-adjust ba dito yung evolution power. Gumagapang na sila din sa A-Long pero makikita na sa XQQ and XQQ is down. 5v3 situation. Mino nakakaisa dito pero dalawa na lang yung natitira sa evolution power pero C4 is down. Kala ko hindi nila kukunin Kala ko lalagpasan wala ng plant. And isa na lang yung natitira. Zai, anong gagawin mo? 4v1. Oh, hindi pwede yan. Sabi ni KLP, sisilip ka pa sa bintana. Nako po. Bawal yun. Hindi pwede dumaan sa crosser ni Kael pare. Napagandang execute dito sa A-site. Grabe, ang ganda ng distraction ni KLB dun sa Bimin. Na-stuck yung dalawang players dun sa loob. And as soon as nakakuha sila ng pick, XQQ, na-trap siya dun sa metal boxman. Pag-pick din ng left, boom! Patay. Patay kay KLP pare. Wala na silang adjustment na magagawa dun. Ito na naman yung biglaang push na naman dito ng UBECMANIAC. Lima sila. Mukhang mapupush dito sa A-short. Inuunahan nila. Pesto pero hindi tatama si YCK pare. Wala rin. Ayun nga lang. 4v4 situation. Nakapatay pa rito si Mino. Let's see yung A-sa, yung A-long. Hindi rin tumatama pero YH nakaisa pa rito. Ayun lang. Uy. Alam, hindi tatama pistulan. Uy, 1v2. Nakita ba? Short na lang yung natitira. Ayun lang. Sayang. Sayang hindi napatay agad ni KLB, no? Kung napatay niya agad yun, mas maganda yung plant Nasa short plant Maganda sana kung napatay nila na maaga dun si YH dun sa LA May onting space pa sila sana dun sa site. Pero yun lang, pressure is real. Galing dito sa evolution power. Granted, may lead dito yung UBECMANIAC pero hindi ito magiging madali para sa kanila dito. Siyempre, hindi naman papagbigyan ng EP itong UBEC pare. So last round for the first up. Let's see kung UBECMANIAC. Ayun nga lang, ang ganda ng balita nila. Ang ganda ng trade kill dito pero Mino. Wala, ay naku po, delikado si Mino dito. Na-stuck siya, nakita siya rito ng mga member ng UBECMANIAC. And mukhang sa UBECMANIAC ata itong last round natin for the first up. Sama-sama lang sila, no? Sabi nila, hindi tayo kakayanin yan. Kapag sama-sama tayo, kapag sabay-sabay tayong magpupush, mahihirapan ang sumasabay sa A-long sa atin. Ayun na nga sinasabi ni Boss Tanks, teamwork makes the dreams work pare. And ini-embody na nga ng UBECMANIAC na hindi lang sila malakas bilang player, Kuya Aris, kundi as a team. Nakikita natin so far yung teamwork talaga nila and yung spacing na pinag-usapan natin kanina dun sa break room pare, sobrang ganda para sa UBEC. Walang na-waste na trades. Tama ka dyan, pero let's see, saan sila pupunta dito? Mukhang they're going to A-short. Pero mukhang delikado sila dito Mukhang, ay hindi, si Zai lang mag-isa. Mukhang kayang-kaya to. 3v1, kalukuhan na maubos kayo ni Zai. Nice trade kill coming from UBECMANIAC. Pero ito si XQQ, makikita kaya siya rito. Ni KLP nakita at hindi natama si XQQ. Hala! Hala! Anong nangyayari sa'yo, XQQ? Hindi ka tumatama, pre. Jai, nakikipag 1v1 dito kay YCK. But YCK with half HP. 3v1. Naku, bumukulit. Ano ginawa mo doon, Kuya Loy? Si Jai nga umatras, ikaw naman lumaban. Yun lang, umulit si Loy. Matapang talaga to si Kuya Loy Kahit kahapon si Kuya Loy din yung matapang Pero let's see, 2v1 situation. Kaya ba bang i-clutch? Pero sabi rito ni KLP, hindi na kayang i-clutch. Amin ang last round. 6-3 ang score for the first half and we are now on the second half. Second half pare, second half na tayo. Sobrang bilis. Sobrang bilis ng laro pare. Hindi mag-gets ng evolution power yung pacing dito ng UBECMANIAC. Minsan mabagal mag-setup dito sa B-side. Minsan tatakbo na lang sa short, 5 na nga nandaan doon. And evolution power, nasagasaan. Pero tignan mo yung priority ng UBEC. Hindi long, kundi short. Kuya Aris, pero si XQQ nakaisa na dito. Grabe yung lalim ng push nila dito. Nakita na siya dito ni Mino. Mukhang mababak sila rito. Ang ganda ng pressure nila dito sa mid at saka sa B-side Akala nila may HM pa yata. Oo, medyo nalilito rito yung evolution power pero dalawa yung nagbabantay dito sa water. KLP, kailangan niya makakuha ng isa dito. Kailangan niya mapilas dito sa XQQ para makabawi sila. Alam na nila, may info na rito. Abangan mo lang, XQQ, please sumilip ka. Ngayon na, sabi ni KLP. Ayun lang, nag-miss si KLP pero ayun na nga. Okay lang, sabi ni KLP, wait lang kayo. Papasok pa rin naman kayo Pero naka-ready mukhang... Oops! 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 Hello? Oh!
yun lang, hindi na naman tumama. Miss na naman coming from KLP. Pero gusto niya yata another miss coming from KLP. Naku, papapasukin siya dito. Gusto niya talaga yung harapan. Uy! Double kill coming from KLP. It's a 2v3 situation. Giant Kano. Laban dito kay YCK, Mino and XQQ. Pero ang bilis ng ang bilis ng backup ni Giant. Nandito agad siya sa may house B. Pero napakagandang mga natirang players dito na UBECMANIAC. Kuya Ari, si Kano at si JJ, two players that you can rely on to be aggressive and to be clutchers at the same time. 9-6 para kay Kano, 7-6 para kay JJ. Pero isang 3 versus 2 ang kailangan nilang kunin dito. Kung makuha ito ng UM, this is a big shot para sa kanilang enerhiya. Papunta nga dito sa series na kaya nilang talunan yung EP kahit sa mga clutch na sitwasyon. Pero Si Kano ang makakatapat nila, pero yun nga, mukhang hindi makikita ni Kano. Etong tatlong players ng Evolution Power, pero nakakuha na ng info rito si Jai. Alam na nila na magpupunta, nasa A-site na yung kalaban, and Kano takes down Mino sa 2v2, and wala pa, naku, tinatamaan pa, pero yun lang, the double sniper ang kumatay doon sa UBECMANIAC. kung nagmintis dun si XQQ min. At napatay ni Kano yun, no? 1v1 yun between Kano and kay YZK. Pagalingan na lang pag ganun. Pero 6-4, Evolution Power. Obviously with a man lead, almost losing yung round na yun. Isang trade na lang talaga and that would have been different. So momentum pa rin talaga to ng UBECMANIAC. So ngayon, di ko nakikita na kinukuha nung Evolution Power yung Hindi nila kinukontrol yung terrace or yung A-long, pero napatawag agad ng coach. Yung coach ng UBECMANIAC dito, no? Nag-time out yung UBECMANIAC. Pinakita si Tanks na ayaw niya makita, pare. For sure. May papa-adjust siya siguro na maaga dito sa second half, which is very nice, no, na ni-reserve ni Tanks yung timeout kasi hindi naman kailangan ng first half na nanalo naman. Pero, yun nga, might as well. Parang sabi na Tanks, lamang tayo. So alagaan natin to. Usap-usap tayo. I-band-aid na natin habang maaga pa, pare. Pero mabagal pumasok dito yung Team Evolution Power. Talagang inaantay nila. Alam nila siguro na medyo aggressive tong UBECMANIAC kapag nag-global risk. Pero 4-man push dito sa may A-short. By each. Zion, Mino magkakasama dito. Pero si Kano ang nagbabantay naman dito sa short. KLP nasa baba siya dito ng A-short. Let's see. Uy, Kano. Nag-overpick si Kano yata ron, ha? Di yata nakita. Di nakita dahil may smoke. Oo, pero delikado yung pwesto ni Kano dito. Pero maganda yung pwesto dito ng UBECMANIAC. Parang dalawa yung nasa baba. Pero nakadalawa pa si Kano dito. Ay, isa lang pala. Pero mukhang makakadalawa. Kano hindi mapatay-patay. Pero yun nga, nadali siya doon. 2v3 situation. Oops, magpuplant. Wala ko, magpuplant agad. Napatigil si Mina magplant doon eh. Kinabahan kay Loy. Oo, kinabahan. So it's a 2v3. Uy, makubackstab. Ay, naku po! Yun lang. Hindi pa nakaltukan si XQQ doon, pare. Pero si Loy. Let's see, Loy. 1v3. Kaya Loy. pa yan, pare. Loy, the all-star, pare. XQQ. Ayun lang. The Colt, the XQQ. That Chinese Colt. Napakahirap kalabanin, pare. Uno-ulo talaga yan. Pero papapatime out ang UBECMANIAC dito. Tanks! Anong plano kaya? Ano plano? Ang plano ni Coach Tanks kaya dito? I think sasabihin ni Coach Tanks, siguro dapat i-pressure natin sila. Take na natin yung Waters. Take na natin Take yung na natin Waters, LA. take Ba't natin ba tayo yung LA? natatakot? Ba't tayo natatakot? Eh, sa barilan lang, lamang na tayo. Di ba? So, huwag natin hayaang makagalaw ng maluwag sa mapa or makakontrol tong Evolution Power. Pag ganun, titignan mo na lang si Loy Kano, tapos si JJ, no? Oras na, pre. Ganito din yung nangyari kahapon sa kaso kahapon naman kasi lamang yung King Zero. Pero after the timeout, grabe talagang nakita na natin yung UBECMANIAC. Kasi baka dito sa timeout na to, pag tapos ng timeout na to, dire-diretso na to, hindi na makaka-score yung Evolution Power, tingin ko. The importance of yung timeouts natin, Tanks, obviously, very smart coach, so alam niya naman yung pwede possible adjustments dito. Not sure, baka pwede sila rin mag-double sniper. Depende rin talaga kung ano yung magiging itsura ng opensa dito ng EP. Kasi considering YCK naka-sniper pa rin, si XQQ obviously still rocking the sniper. Wouldn't be surprised kung si KLB, no, lalabas nila yung kanyang AWM as well. So, we're gonna have to wait and see kung ano yung sagot ng UBECMANIAC dito. Pero yun nga, no, pareho naman tayo dito, Kuya Aris, na gusto natin makita na mas maging agresibo itong UBECMANIAC sa pagkuha ng map control, pare. Tama ka dyan. Kasi tumatama naman yung mga baril nila eh. So hopefully, at
nakakasabay sila. Hindi nakakasabay na tatatalo nga nila sa barilan yung yung evolution power. So, pwede nating i-pressure itong evolution power na hindi agad makakuha ng isang side. Kasi nabibigay nila yung lahat ng side katulad nito, actually hindi lahat ng side ngayon, nakuha nila yung A side. So, let's see kung anong gagawin dito ng evolution power. Baka sila naman yung mag-quick push dito sa may B side. Naku, Pero si Loy, talon-talon lang dito. Sabi ni Loy, let's see kung may Si makikita ako sa talon-talon. Kulit mo Kano, nakikita ko na yung icon ni Kano dun sa minima pare nagpipigil yan Uy! ng sarili niya para pag-push ng LA pero magpupush na pala ng B-side. Etong evolution power, naspatan agad dito si Loy pero makikita pa nila dito si JJ KLP. Nakaupo lang dito sa metal box. Flash is gonna go through, walang mabubulang dito sa evolution power. Kaya na bang lumabas pero naspatan agad dito ni Zay. And wala na sila magagawa dito Kuya Aris unless makakuha sila ng control dito sa House B. This retake seems hard. Ayun lang, napatay din agad si Kano doon. Hindi na siya naka-backstab. So, sa 2v5 situation, nabulag pa rito. Etong si Jai. Oops. Isang one tap lang, Jay. One tap lang. Ulo-ulo lang, Jay. Oops, nakaisa na si KLP. Para yun lang. Ang Siya pala yung bilis nauluan. makabawi. Siya yung nauluhan dun. So, all 6 ang ating score. Mukhang kailangan yata ng aking sigaw para manalo ulit ang UBECMANIAC. Let's go, UBEC! Bunal, UBEC! Kailangan natin score. Kailangan natin tapangan ng konti. Huwag kayong matakot. Huwag kayong mag-abang. Ayun nga, kailangan pa ng onting energy pa dito galing kay Loy at kay Jay pare. Onting action pa siguro na gusto nila makita. Nagigigil na yung dalawang players dito. KLB, Loy, up-down positioning dito sa B-house box pare. Pero nag-two short, two house sila dito. Alam nila na pag pumasok kasi yung evolution power talagang sama-sama eh. So, Diretso pa hindi yung flash pwedeng dun sa mag-isa side. lang yung mag-isa lang yung nagbabantay eh. Or yung isa lang yung haharap eh. Kasi mahihirapan siyang pigilan kapag mag-isa lang siya eh. And dire-diretso pa nga sa site pagka pumush yung yung evolution power pero mapapaback yung evolution power. Mukhang nakaramdam sila. Sabi nila mayroong dalawang nagbabantay dito sa my B house. Naramdaman yung aura ni ni KLB pare. Dito sa B, umalis na lang. Sabi nila, ang lamig-lamig dito, ba't parang biglang uminit sa bahay? Parang uwi sa bahay, parang Pero ito, dito yata si Ken. ito na yung hinahanap natin na aggressive push coming from UBECMANIAC. So, Jay, nagabang dito sa, iniwan siya. Layo ng lineup. Nag-lineup si Layo ng, YZK galing sa galing sa B. Papuntang B door pare. Pero I think mukhang magbi-B-side pa rin to. Tingin ko magpipake lang to sa A eh. Mino and XQQ are now on the A-long. Naka-ready na sila rito ng smoke. And C4 dala nila mukhang fake. Hindi, mukhang A push to. Pero ayun lang ang sinasabi natin. Medyo malayo si Kano. Pero sabi ni Kano okay lang. Kaya ka namang i-trade agad. Etong si Jai. So 4v4 Kano. Kailangan mong makatakbo dito. Umalik ka na pare! Uy, sige, repeat. Pero Sige, pick mo yan. may backup. Nice kill coming from Kano. Pero yung isa nakalusot doon sa mid. Makakatampo kaya si Zai. Pero sa... Uy, nakakuha pa. Pero sabi ni Kano, hindi. So it's a 2v2 situation. Kano, kumuha ka pa ng isa pero... Uy, yun lang. Pero 1v2 captain. KLB lang natitira. Walang kaalam-alam dito. Pare kaso bumari siya. Ayun lang. Hindi siya alam doon. Sayang yun. Yun lang, nabiktima ng 800 DPI pare. Yun lang, di makaikot na mabilisan dito. But a very nice attempt. Galing dito kay KLB. Sayang din yung kay Wala isa Kano, pa si no? Kano dun pare. Napulahan kasi siya eh. Hmm. Nakita siya doon ni Mino eh. Kita rin siya ni XQQ galing sa long. So, Pero ito balak sanang mag-pick ni KLP pero natakot gusto sa bulag at smoke. So grabe yung pag-control dito ng ng evolution power sa may B-side, no? Ayaw talaga nila ibigay yung water. Ayaw nila ibigay yung yung catwalk din dito sa may UBECMANIAC. Pero mukhang 5-1 push dito tayo sa may B-side. Sabi rito ng evolution power. Naku po, patay yung isa. Dalawa yung mawawala dito. YH with a double kill. Naku po, anong mangyayari dito sa ating UBECMANIAC? yun lang, nagpaitan sila dito sa B-stairs. Unfortunately, Kuya Aris, JJ, nandito na sa pinto. Spotted agad si Y8. Nakapasok agad. Gets the first one. Pero yun lang, KLP hindi makakaikot. Si Kano na lang natitira dito pare. Kano getting si Mino pero hindi na yata siya papasok dito sa site. 8 and 6 on the horizon dito.
Kuya Aris, as Evolution Power, mukhang gumagana na yung Black Widow nila dito, pare. Sabi nila kung kanina, global risk. Hindi naman ano yan, hindi naman kami malakas yan. Malakas kami mag-blacklist. So mas malakas kami pag kami yung papasok, kami yung entry. Ayun na nga, sabi ni Zai. Alamin, nag-activate na slowly itong si Zai, which is not good news para sa UBEC, no? Ito talaga yung player na ayaw mo na mag-online dito sa mga games natin. But 8-6, that's not too far para sa UBECMANIAC na makabalik dito sa game natin. Isang good round lang and one right after that and we are back in the game. Loy, gusto mag-pick na maaga dito sa B-house pero mapapabalik agad. So palito ano sila dito, no? Kung yung UBECMANIAC pinipilit nilang kunin yung terrace. Ito namang Evolution Power, hindi nila binibitawan din etong water, no? So another B-side push na naman coming from Evolution Power. Sabi nila medyo mahina yung B-side dito ng ng UBECMANIAC. Tara samantalahin natin, pasukin ng pasukin. The flash, pero yun nga, Loy nag-sniper. Naku po, naka-sniper dito si Loy KLB. Kailangan niya bumalik dito sa metal box. Getting itong si Loy, headshot para kay KLB. Kailangan niya pa makakuha ng isa. Flash is gonna go through. Pero aakitan siya dito sa box. Metal box, hindi pa namamatay si KLB. Nandito na si KLB. Mino at XQQ, dalawa na lang natitira sa loob na B-house. Mino na lang natitira at ubos ang Evolution Power dito sa B-house. Buti na lang at nakatago agad. Pag si KLB talaga yung nagdedepensa sa isang site, pakahirap pasukin eh. Parang kahapon lang eh, yung nagdedepensa sa ron sa A site. Kapag pumasok yung kalaban, hindi agad siya papatay. Kita mo ngayon, ganun na ganun din yung nangyayari. So I like the rotation ng mga players dito. No, kanina nakita natin na si Kano at si Loy yung nasa B-site. So sabi nila, lipat ka muna dito sa may lipat ka muna KLB dito sa may B-site. Kailangan ng matinding depensa rito. Kailangan ng magsasara ng B-site at magkakandado ng B-site ng pinto ng B-site. Grabe, pinabayaan na lang talaga yung LA, no? Oo. UBECMANIAC once taking LA every single time. Pero tingnan mo naman yung movement ni Kano dito. Mamba out lang, JJ down to low HP, nagpalit ng barrel dito kay KLP. Pero YZK na, dito na siya sa LA, men. Yun yung looming presence dito ni YZK gamit yung kanyang sniper na machochoke yung depensa slowly dito sa A site as may pressure na nanggagaling dito sa terrace. Pero KLB, kailangan nila makakuha ng insta-pick dito kung ikaw yung UM, men. Yeah, kailangan nila makakuha ng pero maganda position dito ng UBECMANIAC. Tatlong member nila nasa A site and backup nila si KLB nasa stage lang, so mabilis na makaka-backup to. If ever man na magpupush etong Evolution Power, pero yun nga, dalawang mawawala dito sa team Evolution Power. So waiting agad the timing and another kill coming from Evolution Power. Si Loy na lang yung natitira. Loy with 3. Another headshot coming from Mino. And nabako nga yung ating UBECMANIAC sa 6. Ganda sana nun, Kuya Aris. Kaso yung first shot ni JJ dun sa first player na pumasok ng short, tumama sa leg. Hindi napatay all the way, kaya nakababa doon yung isang player despite dying immediately. Distraction pa rin yun para sa UBECMANIAC. Pero mamaya na yan, of course, LA fight is gonna go through. Mahuhulog agad dito si Loy at si Kano. KLB na lang natitira. Naubos dito ang UBECMANIAC dito sa long. Pero Evolution Power gusto nila i-push. Gusto nila i-push ang pressure sa mga players ng UBEC. Pinilisan na nila ang kanilang push dito. KLB na lang natitira na naandito sa short. And Evolution Power mukhang gusto nilang kunin ang kanilang mapick, Kuya Aris. 4v1 situation, Captain KLB. Pero nasubugan pa, pero alam na rito ng Evolution Power kung nasan si KLB. Naantay nilang pumasok at ayun. Evolution Power takes map number 1 dito sa ating second semifinals. Sayang yun for UBECMANIAC. Kung napako sila sa 6, at tagal nilang napako dun sa 6, hindi sila naka-score.
And ayun na nga ang ating first map of the second and final semifinal series natin dito sa ACL. UBECMANIAC obviously losing dito sa Evolution Power. Second half, may mga good points naman dito ang UBECMANIAC, pero grabe talaga yung EP. Kuya Aris, kakaiba yung ginagawa nila pagdating sa mapa ng Black Widow. Totoo yun. And nakita ko, alam mo, parang parang Tito's Day ngayon eh. Kasi kanina, kung kanina nakita natin sa N9, siya yung nagbuhat sa BaiSha Gaming. Dito naman sa Evolution Power, Mino. 18 kills yata si Mino. 18 kills, kaya ina nga yung sinasabi natin, no? I think ang tagal na namin sinasabi ni Salvatore as well, yung 2025 talaga ang magiging era ng fragging IGL. And ito naman si Mino, tingnan mo naman, despite yung sabihin na nating experience, no? Wag na nating sabihin Yung edad. yung edad pa yung experience dito ni Mino dito sa Evolution Power, ganun pa rin talaga yung laruan niya, no? May sakit pa rin talaga yung kanyang barilan dito, pare. Actually, parang parang walang nagbago eh. Parang siya parang yung Mino noong 2015, nung nasa HG pa siya. Yun nga, may parehong gupit. Ganun pa rin talaga. May glasses na lang siya ngayon kasi alam mo naman, pag nasobran sa laro, medyo lumalabo na yung mga mata ng mga tropa natin dito. Pero titignan natin yung score. KLB leading the charge para sa UBECMANIAC with a 1.36 KD, 53% headshots per kill, and 0.88 kills per round. Pero po-point out din natin si Kanu dito with a 0.75 headshot per kill, pare, as an entry para sa kanyang team, which is very, very impressive. Pero titignan naman natin para sa Evolution Power. Tama ka nga, Kuya Aris. Mino, Tito's Day na ba ito? I mean, MVP. MVP pa nga si Tito Mino dito sa Black Widow, pare. With 1.64 KD, 1.06 kill per round, 0.72 headshot kill, grabe, and 118.2 ADR. Napakataas nyo na. Grabe. Every round, tumatama si Kuya Mino. Every round, may binabawasan si Kuya Mino, no? Yung impact talaga ni Mino cannot be understated dito sa Black Widow map natin, men. And yun nga, parang walang nagbago. I mean, to be fair, no, mas madalas ko pa nakikita ang naka-Scarlight si Mino dun sa CFPL kumpara nga dito sa CFS AK, no, which is more of a favorite ni ZY. Pero ayun nga, parang walang nangyari. Yung pa rin talaga, ganun, dire-diretso yung barilan. Parang laser nga yung hawak nga dito ni Boss Mino as we see yung score dito ng Black Widow. Obviously, mapik na Evolution Power. Ito yung pinaka-comfort map talaga nila ever since CFPL pa lang, na kahit naglalaro sila ng Black Widow 2.0, ganun pa rin talaga yung laruan, ganun pa rin basically yung sets na nakikita natin. And Ayun nga. So, I think that is pretty much it para dito sa map number 1 dito sa series natin. Kita-kits na lang tayo sa subbase, guys. Do not go anywhere. ACL CF Filipino Broadcast. We'll be right back.
At nagbabalik ang ACL CF 2025. Nice Katol at Sneaky Frog pa rin ang kasama nyo para sa huling semifinal dito sa ating tournament, UBECMANIAC versus Evolution Power. Obviously, Evolution Power leading the charge dito sa ating Black Widow. Pero alam naman natin na malakas talaga dito yung Evolution Power. Kahit ng group stage or playoffs pa lang dun sa CFPL, evident na praktisado sila sa mapa ng Black Widow. Hindi na nakakagulat talaga yon dahil last year din naman. Ayan, okay. Last year din naman. Hindi nakakagulat yun dahil last year din naman tinalo din talaga ng Evolution Power dito sa Black Widow na map. Medyo nakapalag nga lang ng konti dito yung UBECMANIAC pero wala, parang nabitin yung UBECMANIAC, no? Tuloy sila yung lamang 6-3 yung ating score for the first half. So akala natin magtutuloy-tuloy na yung score dito ng UBECMANIAC pero medyo nag-play safe kasi sila eh. Nag-play safe nga sila, napansin nga natin nun, wala masyado tayo nakikitang sugal galing sa kanila dito, especially para sa Waters. I think masyado silang yata nag-focus ng sugal dun sa terrace, no? Oo. Hindi na pumunta ng terrace. Yung Evolution Power, kada start ng round, Waters agad dito sa B-site. And napaka-impressive na read siguro yung ginawa dito ng Evolution Power. To be fair, no, yung B-sites, kahit saan magtago yung UBEC, nakikita talaga sila. Kahit yung double bait dun sa pababa na hagdan, no? Nakita pa rin yung dalawang player. Chinek pa rin yung yung dalawang side ng stairs na mind blown ako doon na i-check ko na YH actually. Pero yun nga, feeling ko binimake sure na talaga ng EP na walang malalagpasan dito, men. Actually siguro kaya talagang nagpipilit yung UBECMANIAC sa A-side kasi kahapon napapansin ko yung Evolution Power push na madalas silang mag-push ng A-long kahapon eh. So baka tumatak sa isip nila na baka mag-ilong to ng mag-ilong. Pero sayang hindi sila sumugal ng kahit isang beses doon sa water. Hindi nila nilaban. Talagang ibinigay nila doon sa Evolution Power yung water. Kaya nakagalaw ng matindi yung nakagalaw ng maluwag. Etong mga members ng Evolution Power nakapag-setup sila ng maayos. Ang dali pa naman doon pagka may flash. Yung nagulat nga ako na hindi natin madalas nakita dito sa Black Widow specifically, no? Yung parang yung 1-1-3, yung maglalagay ka lang na isang player dun sa Waters, susugal mo na yun, kung mamamatay siya, edi retake na lang. Yun talaga yung sugal dun kung magre-retake na lang kayo sa B, tapos yun nga, extra defense na lang dito sa A side. Pero yun nga yung dahil nga sa hindi pagkasugal dito ng UBECMANIAC para sa mga ibang posisyon ng map control, medyo kulang information nila sa simula ng execute ng mga players ng Evolution Power, no? Magugulat ka na lang may flash na palipad na paloob ng site and nag-iisip na lang siguro dito yung UBECMANIAC, sige mag-hold na lang tayo, pero hindi ka pwede basta mag-hold eh. Pag Evolution Power kalaban mo, dapat malaman mo na maaga kung anong gagawin nila dito. Actually, one time nagsugal sila kaso timing naman yung pagsugal nila sa pagkuha ng water. Wala doon yung mga members ng Evolution Power. Nasakto talaga na A-site naman yung pinush nila. So parang yung ginagawa lang sa kanila, minsan biglaan magpupush din yung Evolution Power, pero nga nakikita natin dito mukhang ganadong-ganado pa rin yung mga players ng Evolution Power. Ito natin. Siyempre. And siyempre, chill na chill lang si Kapitan KLB. And patawa-tawa lang. So, pero sana hopefully itong Siloy, this map gumana. Kasi nakita natin for the first map, no? Black Widow, medyo hindi makakuha ng kill Siloy. Pero this sub-base, alam naman natin kahapon, medyo nung mga early round ng first up, lagi siyang namamatay pero nakabawi. Si Lloyd doon sa ating second round. Alam natin, no, pag sumabog dito si Lloyd, sa mapa ng sub-base, nako, pwede pa matambak dito yung Evolution Power, that's for sure. Pero tignan natin yung map data, of course, para sa map number 2. Blacklist, Global Risk, halos pantay with only 3% difference para sa UM. Para naman dito sa Evolution Power, medyo nahirapan sila sa Blacklist with a 52.8% win rate dito sa mapa na to. Let's see what Evolution Power can do in UBECMANIAC's house. Sub-base up next para dito sa dalawang teams natin as we do go into it. Feeling ko it is gonna be UM on the BL side and it is gonna be EP on the GR side. And titignan natin anong kayang gawin ng UM dito sa bahay nila, pare. Anong adjustment kaya yung gagawin ng UM dito? Dahil napanood na sila kahapon pero yun nga, another quick push dito para ang bilis ng ginawa dito ng UM pero hindi umubra yung rush nila dito going into the B side. At ubos agad yung mga member ng
Kakatalikod ko lang eh. Grabe. Ano yung pre-taste? Ano nangyari yun? Biniglaan yun. No? Pre-taste daw pare, testing lang. Baka gumana yung yung rush sa B-site. Rush Okay B-side guys, agad. Kalma na. Okay na. I-execute na tayo dito. Wala pa 2 minutes na tapos na yung round. Si malay mo gumana. Well, sabi nga natin, ayun nga, sabi ko lang baka ayun yung adjustment agad na gusto nilang ipakita. Yun nga. Standard lang naman ng depensa ng mga players ng AP. Pero to, back to default yung ating mga players ng UBECMANIAC. So, Kano and Jai ang nagbabantay dito sa woods. And KLP always dito. Talaga lagi sang nasa mid. Laging nasa passage to eh. Lagi niyang sinisilip yung yung dark room. So, same setup ang ginagawa dito ng UBECMANIAC, pero na-smoke sila dito Minong nagbabantay dito sa may woods or sa may mid or sa second mid. Let's see kung daming smoke. Di nauubusan ng smoke yung double doors dito sa second mid. So hindi makapasok tuloy, hindi makapag-setup tuloy dito. Etong Team UBECMANIAC, pero ito yung sinasabi ko, yung kahapon yung ginagawa nilang mga deeple smoke, yung mga nagpapagulo eh. Diyan nalilito yung mga global risk eh. Pero let's see kung malilito ba rito yung global risk. Malilito ba rito yung IP kasi nakita natin double sniper setup dito sa may B-site. Ang evolution power nakita na nga, pero yun lang. Alam ni YCK na mayroong kasunod dito. Oops. Op. Ay, na-pre-kill. Hindi nakita Ayun na pasok na. Pinasok na ng Kuya Aris, itong B-site natin. Kano, KLB, Loy. Nakakuha ng tatlo, pero nandito na si Mino at si YH. Gusto pumawi para sa kanilang kakampi. Tito Mino, kaya mo bang ulitin yung ginawa mo kanina na nagsalba ng evolution power para maka-retake, para makakuha ng puntos, pero hindi nila magagawa na andito na si Kano para kunin ng kill dito sa DR pare. 1-1. Bumawi agad. Grabe si Kano. Chilling lang si Idol, pre. Oh, chill lang. Parang nasa bahay. Parang nandun lang sa bootcamp nila eh. Ito lumabas siya sa camera eh. Yung crowd na, what? Parang nasa computer shop lang si Kano naglalaro Yun ng nga. pub game eh, no? Pati yung crowd eh, na-confuse eh. Na-confuse din sila. Sabi niya, ha? Ooh, May ganun rin, pero wala. Yun lang kay LP. Naunahan. Naunahan. Naunahan siya doon. Kala niya siguro makakauna siyang makakuha ng kill doon, pero mas mabilis yung pag-kill dito ng Team Evolution Power. So 4v5 na lang agad yung laban, pero yun na nga, napapalaban din si Mino. M4 versus AK, medyo lugi si Mino dito Kailangan lang gamitan ng utak, pero magpupush etong Evolution Power dito sa may sa luwag, no? Uy, malapit na yung isa doon, pero si Zay. Si Zay namatay dito kay Loy, pero it is Hindi naman! 1-1. Baril lang may tinatamaan pa dito sa UBECMANIAC. Pero magulang si Tito Mino. Hindi siya magpipig dito. Tatawagin niya si YCK. YCK, kailangan ko na backup. Isa na lang naititira. Jay, saan ka pupunta? Pero may backstab na si XQQ. XQQ na kay AK. Aba, nag-AK si XQQ Nagpapalit, paira muna AK pare. Ako na magpupush dito. Ako na yung magiging attacker nyo. Oo nga, ang ganda ng idea naman ng ng UBEC na kumuha ng Vensas, kumuha ng A-side potentially. No? Yung problema lang talaga, di nila makuha yung second week. Kaya na sinabi mo, meron ding default mo itong evolution power pagdating dito sa double doors. Pero may lineup naman galing sa labas para i-block yung sniper dito ni XQQ. Pero tamang talon lang naman. Checking lang kung may nakatingin na sniper dito sa shutter pare. Mukhang no? Check na talaga. Alam na nung na evolution power kung paano yung gagawin nila dito once na naghagis na ng smoke yung yung UBECMANIAC. Alam na nila kung saan sila matututok eh. Gusto ko sana kung lalabanan nila dito si XQQ pare, magpasama si KLP sa isang M4. Tapos kaya nagbinte si KLP, boom, may wallbang bigla, lumalabas dito kay XQQ. Actually, ganun yung ginagawa nila pag malaki yung map eh. No? Si KLP, si Kano at saka si KLB magkakasama. So, tignan natin. Dapat dito sa try din nilang. Actually, kapon pala, ginawa nila yon. Kaso hindi umuubra eh. Si KLP hindi talaga siya makakuha ng kill eh. Hindi siya makakuha ng pick. Kasi napakadaming smoke eh. Wala siyang makita. Kada sisilip siya may smoke. Pag lalabas siya pag mawawala ng smoke, sakto, nauuna naman siyang patayin ng kalaban. Grabe yung denial ng EP dito para sa second mid. Pero tignan natin, UBECMANIAC gusto mag-push pa loob.
Zay, bumalik ng CR. Mino, bumalik ng sa loob ng shutter. YZK with the sniper going wide. Nakuha ng dalawa. Gamit ang isang bala. At naging tatlo na lang yung UBECMANIAC. Mino, low HP, pero okay lang yun. Numbers advantage. Nasa kamay ng Evolution Power at mapapabalik ang UBECMANIAC. Umalis sila ng second mid. Nako po, Kuya Aris. Oy, pero ito tumatapang si YZK dito. Pero maganda yung may backup si YZK. And KLB nagtatry siyang patayin or kill etong si YH dito sa may luwag, sa may A site. Pero nakakagapang dito yung members dito ng UBECMANIAC. Makikita kaya dito si Kano. Sisilip kaya pero Zai takes down KLP. Si Kano na lang natitira at ayun, wala na rin magagawa si Kano at mapapatawag ng timeout dito. Ang UBECMANIAC, sabi ni Coach Tak, itigil na muna natin to. Hindi na maganda yung nangyayari. Nache-check na nila tayo, kailangan natin magbago ng play. Grabe yung yun talaga yung pinakamalaking problema ng UBECMANIAC ngayon, Kuya Aris, which is that continuous denial ng second mid. Yung kalahati ng setups para dito sa A site, kung hindi mo talaga makuha yung second mid, magpe-fail at magpe-fail yun. Granted, pwede naman kayo maglima sa luwag, pero di ko marirecommend eh. Sugal Siyempre, CR, kailangan mong isipin, CR, yung rampa sa tabi ng luwag, tapos yung missile pa, sikip. Dami kailangan isipin. Pag nakuha nyo yung CR, wala nang problema yun. Hindi maka-drop down na maayos si Loy. Papunta nga dito sa CR kasi feeling ko aware yung Evolution Power na gamit yung vents ng UBECMANIAC if ever mag-A side sila dito. And also yung second mid, no? Kung yesterday nakita natin na talagang may pinipilit talaga nilang makuha yun eh. Yung nakakalapit sila sa CR. Pero ngayon dahil sa smoke, sa default smoke dito ng Evolution Power, tatlong smoke eh. Halos maubos na yung oras ng UBECMANIAC bago sila makapasok, and pagsilip naman nila, andun agad si YZK na yung papalit. Ang ganda rin ng palitan ni Mino. Once na makita si Mino, tatawagin niya rito si YZK, papasilipin niya. Nakita natin isang bala, dalawa yung namatay para dito kay YZK. Yun nga, 3-1 ang scoreline natin dito. Usually, nakikita natin sa China, pagdating sa sub-base, mas GR side ng mapa na to. Pero syempre, pagdating sa Pilipinas, Kuya Aris, ang sub-base ay biglang nagiging BL-sided. So titignan natin kung kaya namang gawing BL-sided ng mapa na to galing sa UM going in a different direction this time. Hindi na sila dediretso ng second mid. Instead, gusto nilang labanan si YZK. Uy! Malapit ka na dun! Malapit ka na dun, YZK! Grabe, Selva. Kunti na lang. Tinamaan sa jawline pero lumagpas. Yun lang. Pero, ayun nga, maganda dito. Dapat pagalawin talaga nila si KLP, no? Hayaan nilang si KLP yung gumalaw dito ngayon. Mainit si Kyle eh. Oh, yun na! Another missed shot coming from KLP. Pangalawa na yun para kay KLP. Pero ganyan-ganyan din siya kanina eh, no? Medyo nagmi-miss lang pero sa bandang huli, tama na etong sniper ni Kael. Ayos din si Kyle, no? Yung tumatama talaga siya pag sobrang taas na ng pressure eh. As in clutch sniper. Pwede natin tawagin dito. Pero Mino, mag-isa lang dito sa second mid once again. Yun ang pakay dito ng UBECMANIAC na kunin talaga itong second mid. Pero tignan mo naman, smoke, flash agad sa second mid. Kuya Aris. Nagamit na yung smoke dito. Uy, narinig sila ni Zai, so reported. Ganda ng flash. Ang ganda ng flash, pero isa lang yung mapapatay dito. Dalawa ang mawawala dito. Tatlo na pala yung mawawala dito sa UBECMANIAC, pero nandito si Mino sa baba. Let's see kung mapapatay niya. Patay na nga dito. Sila. Ang bilis ng backup ng Evolution Power. Nandun na agad sa baba, no? Nakatawag agad si Zai ng backup. Ganda ng delay ni Zai dun. Hindi parang nung pakay na talaga hindi makapatay ng mga players, honestly, na nabulag na yung lahat ng mga players. Sige, tatry ko nalang maging magulo as much as possible para maka-rotate yung team ko papunta ng A side. Yun yung sinasabi ko, Kuya Aris. Pag pumunta kayo ng A, tapos luwag kayo lahat, alam na ng Evolution Power, kung ano i-guard yun, pero si KLP dumiretso dito sa lockers at si YZK nahulog na agad na kubo. Hindi gumagana ang rush A, edi rush B tayo dito, pare. Nakakagulat si KLP doon. Nandun na agad sa loob ng nasa duel pa agad mo. Nagulat siguro si YZK doon. Paano napunta yun doon? Wala bang actually nakita pala siya. Kaso nga lang, hindi nag-adjust yung hindi kinul yata eh.
Parang ano yung sabi nito, hindi ako nang bahala, kaya ko patay ito. Masyado niyang minaliit si KLP doon. Yun lang. Komportable na si Mino dun sa shutter, eh, no? Nakatingin, Oo. nakatutok na dun Uy, sa second pero mid. ito, Pero YH, teka lang. One tap, ulo lang, hindi kasama katawan. Pero sabi ni KLB, hindi pwede yon. YH, hindi ka na pwedeng maka-4 na kill. Wala na ring oras para sa EP para makabalik dito sa loob ng site. So 4-2, UBECMANIAC. First round after a while. And titignan natin kung kayang bawiin ng momentum itong UBECMANIAC. Papunta ka dito sa labanan natin. Problema ka lang, hindi nila pwedeng ulitin yung ginawa nila kanina kasi pili ko one-time thing lang yun. Pampagulat lang talaga para sa shutter defense. Ayun na, nag-adjust na nga agad si Pino. Kumuha na agad ng locker. Kinuha mo niya, baka mamaya ulitin eh. Sige, take ko na yung locker. Ako nang bahala din sa locker. Isasarado ko na yung locker para... Uy! Si Loy? Delikado si Loy dito. Grabe ka na, Loy! Uy, mga makakalusot yata. Nakapuloy! Ay, dito mamat! Nasobrahan yata sa sidestep pero double sniper. Grabe, pipit yung dalawang sniper, no? Pero napalipat sila, ha? Napalipat sila dito, Kuya Aris. At tignan mo naman, pabalik ang UBECMANIAC dito sa outside. And gusto talaga nilang mapapush yung evolution power papunta na second mid. Gusto nilang ma-force yung laban between yung mga snipers natin. KLP, kasama si KLP. Check ba nila dito si Mino? Mino, kitang-kita. Pero KLP, waiting for the trade gamit yung sniper. Flash is gonna go through. Pero diretso na agad. KLP with the sniper. Mino going down. IGL for IGL at the moment. 1 minute and 20. Madami pang oras. Madami pang utility dito yung UBECMANIAC para mag-setup dito, Kuya Aris. Pero nakakuha ng info si Wyatt. Alam niya na mayroong woods dito. Adjustment agad. Parang dalawang 2A2B yung gagawin dito ng evolution para ibibigay nila yung CR. Hahayaan nilang makapasok dito sa CR or makuha yung second mid ng UBECMANIAC. Uy, ganda ng pwesto ni YZK, no? Info lang. Oops. Grabe yun. Alam na nila dito kung nasaan papunta etong team UBECMANIAC. YZK takes down KLP. Another kill coming from YZK. Pero sabi na Kano, hindi pwede yan. Dalawang full kill naman para dito kay Kano. It's a 2v2 situation. Zai and XQQ against Kano and Loy. Parehas pang 100 HP. Parehas lang yung buhay dito ng both teams natin. Yun lang, dalawa CR. Not the best way! Pero grabe naman si Kano! Grabe si Kano! Kumapit yung bala, no? Kumapit yung bala, pare. 2 taps, sapats na ang burst. Nako po, Kano, nagpapakitang kilas. Alam mo, seryoso na si Kano kasi nakababa na ang kanyang leg. Pare, hindi na nakataas. Hindi na naka-com shot post. Tingnan mo si Kano, naka-straight body na, pare. Okay na. Uy, hindi ka na. Si Jai, naka-sniper? Ayun na, yun yung na sinasabi ko, Kuya Aris, yung M4. Yung M4 ni Kano, pinaparamdam niya na, pinapakita niya na. Kanina kasi hindi, nakikiki siya ng Black Widow eh. So ngayon sabi niya, kailangan ko nang ilabas yung M4 ko. Kailangan nyo nang maramdaman yung M4 ko. Yung M4 na nagto-250 sa New Grease. Napakasakit niyan, pare. Pero kay YCK kanina, medyo sayang yan. Nag-miss siya ron. Tapos yung kasama niya, tumaban pa. Hindi man lang inantay yung backup dun sa CR. Talagang nilaban niya na eh. Pero kung tingin ko kung pinatagal niya pa yon at nakabackup pa yung CR, baka ubus pa yung yung UBECMANIAC. Pero ito nakakita na rito si YCK. Kay LP, dalawang beses niya nang ginawa yun pero this time, napa-atras niya si YCK. Uy! Nice kill coming from KLP! Talon ka pa, ha? Sabi ni KLP, kanina pinatakbo mo ako. Ngayon, ikaw ang tumakbo. Pag bumalik ka, patay ka. 65 HP, natira pa nga dito kay KLP, tinamaan sa kahon. Pero yung AWM not the best pagdating sa wall bang. And tignan mo naman yung space na nakukuha ni KLP dito, pare. Slight information sa shutter. Alam niya na nandito pa si XQQ na may presence dito sa B-site. Pero yung mag-decide pa yung UBEC. Hindi pa naman nila kailangan i-execute ito dito, no? Medyo mahaba pa yung time. 50 seconds. Pero ito mukhang they're going to B-site na. Kailangan may mag-passage sa kanila. Uy, 3. Mukhang delikado sila rito. 3 member ng Evolution Power yung nagbabantay sa B-site. Kaso ang ganda ng mga flash. Papasok ng site. Loy with a good first kill. Dito kay Mino. Zay spotted na agad dito sa DR. Nakabogod spray. And naubos lahat ng miyembro ng AP dito sa B-site. Nako po. Kuya Aris. Bonus lang yung passage galing kay Loy. Naubos agad pagpasok nila ng LR. Patay agad si Mino eh, no? Nasa ano siya? Midwall yata si Mino nun eh.
Siya agad yung pinunteriya ni Loy. Sabi niya, andito si Mino, hindi ko na patatakbo ito, hindi ko na papakuhain ng kill to. Pero ang ganda rin ng flash nila, no? Actually, hindi nakasilip yung hindi nakapick yung evolution power doon sa dark room eh. Sinabi ni Loy dito, sobra ka na dito. Pero JJ with the peak, KLB nakalabas ang kanyang... Oy! Buti na lang at hindi kumapit yung bala, no? Naku po. Buti na lang nandun si KLB para tulungan. Pero YH, dire-diretso lang dito kay Kano. Pero si Loy, gusto niya makahanap ng trade dito. Zay, hinahabol dito si Loy. Pero si Loy mapapalabas dito ng Woods. Pero ng Woods control dito yung EP. Pero hinahabol siya, men. Hinahabol siya ni Zay. Hindi alam dito ni Loy na delikado yung evolution power. Pero mukhang makikita ni Loy. Tingnan natin. Ala, Nagkasalisi sila. Si-check niya Ares. Sana i-check. Sakto. Ala. Naku po, delikado nga dito. Ayun lang. Uy, nakaikot. Buto na lang. Nice split coming from KLB. Pwede So, mag-A. it's a 2v2 situation. Pwede mag-A kasi si Loy, tumatakbo nasa woods. Patay na si YH at si Zay. Yung usual na dalawang A players dito, Kuya Ari. So, Mino and XQQ. good Lagi recognition. itong nasa B-side. dami pa nilang util rin. Ako po, sobrang daming delay ang magagawa nila dito, Kuya Aris, with the nades and the smoke and the flash. Also, yung pang-retake din dito ng evolution power. Ang dami rin green, ang dami pa rin din lang utils dito. Kung halos kompleto pa rin, no? Halos same lang. Open plan. Uy! Open plan. Open plan, tapos kukunin yung CR. CR, Lloyd. Ang alam, pre. Huwag kang gagalaw. Huwag kang Uy. gagalaw. Huwag dyan, pre. Huwag dyan. Sige, dyan. Crossfire. Oy! Ayun lang, di na pala kailangan, pre. Ay, pero walang buhay ha. Pa-issue nilang dalawa. Ako po! Sumabog pa. Sabi nila, hindi pwede yan. Sarado. Ang CR, hindi kayo pwedeng mag-CR. Out of order, pare. Out of order, sabi ni Loy. Grabe naman yun. Galing kay Loy at kay KLB. The crossfire is real. Pero mali yung kanina. Kinabahan ako. Kinabahan ako kay kay Loy, kanina, yung nag-lurk. Nag-lurk? Si Jay yata. Ay, hindi si Jay. Yung sa Si evolution Zay. power, si Zay, no? Binaril niya agad yung sniper. Dapat binaril mo muna yung rat-rat. No, yung naka-rifle eh. KLB? Nakapatay agad sa MR, pare. Hindi na pinalagpas si Zay. Ayun lang. Sabi ni KLP, ba hindi na namin kayo hayaang maka-map control dito. Naku, mamaya. Sisilip na kami, lalaban na kami. Mamaya. Sige nga, isang 5 MR nga dyan, pare. Mamaya. Pakitaan niyo yung Falcons kung paano mag 5 MR, pare. Kita mo kasi yung 5 MR ng Falcons, so nandun lang sila sa baba, pare. Ayaw nila umangat, pero KLB, ay. Ay! Tignan natin. Naku po, wag ka magpa-burst Naku fade po. dyan, pre. Wag ka magpagupit. Naku! Malulusutan yata. Ayun lang! Nautakan sila doon! Oh my God! What happened? Ano yun? Grabe, be. Grabe naman yung gapang ng evolution power doon. Veteran things yun, ah. Na veteran things ni Tito Mino, no? Yun lang, napapaghalataan ang experience dito ni Mino. Pero kay LB, gusto mababasa si Kip. May makakuha ba sila dito? Lloyd, nakita si YH. Pwede pa nila i-push yung side. Pero meron magagaling dito sa kanilang likod. YTK, hindi makukuha si Kano! So, sa 2v2! Kaya pa to, hindi pa nakakapag-plant. Uy, si Lloyd, ikot ka muna, pre. Sige. Pwede. Pero, Kano with low HP. Isang tamaan na lang si Kano dito. Pero, Loy, kailangan mo mag-step up dito, Loy. Kailangan mo pumatay dito. Kailangan mong buhati si Kano. Pain lang si Kano dito. Pain lang. Kailangan ma-headshot ka ako. Yun lang. Hindi agad napatay, pare. At ayun, dinoble pick na. Etong si Loy ng evolution power. Pero, nakita mo yung Grabe yung pressure. Kita mo yung check nung doon? Check na si KLB. Kasi kahapon, yung King Zero Esports, hirap na hirap patayin si KLB doon sa may baba ng A-side. So ngayon, sabi ni Mino, hindi kasi alam ng King Zero Esports kung paano gumapang eh. Uy, ayun na nga yung sinasabi ko. Ayun na nga, ganyan mag-MR, Falco! Napapatay yung mic. Namatay tuloy yung mic natin. Grabe. Dahil sa sigaw na yun, pero it's a 1v2 situation. XQQ with 14 HP.
Wala pa sa kanya yung C4. Hawak dito ng UBECMANIAC yung C4. Nice push coming from UBECMANIAC, no? Narinig ka siguro, Sneaky. Sabi mo kasi 5-1 push sa MR. Naramdaman ko nga, kaya nga Falcons, ito yung sinasabi ko kahapon pa pare sa Falcons, ganyan mag-MR pare, hindi kayo magsistay sa baba, kailangan nyo talagang angatan yun pare. Ano yun eh, Pinoy moves yun eh, yung walang takot, no? Diretso pa sa MR. Golat kayo, no? Ginolat sila ng Team UBECMANIAC doon, pero execute, let's see kung makikita niya, ma-check niya ba rito si Kano, pero mukhang free kill ang mangyayari dito, and UBECMANIAC ang makakakuha ng round na yon. Lamang na tayo ng isa ulit. So pangiti-ngiti lang si Kano. Nonchalant na ngiti lang galing dito kay Kano pare. And si Captain KLB, pang maya lang ng bubble gum, no? Para chill-chill lang tayo. Pero sabi ng Evolution Power, wag nating ibigay yung MR pa. Baka maulit. Baka hindi na tayo makagalaw pag nakuha yun. Nako po. Pero XQQ napaka-deep dito sa vents potentially. XQQ naka-AK? Pero teka lang, may napapansin ako sa UBECMANIAC si Kuya Jay natin, hindi pa nakakakuha ng kill. Oo nga, pikit na lang ako hindi ko nakikita yan. AI lang yan pre. Edit lang yan. Ano talaga, pagbaliktad yung death tapos yung kill pare. Tingin ko namali lang. Mali lang guys, glitch lang yan guys, glitch lang yan. Pero yun nga, Woods yata yung pakay ng balak nila. Evolution Power, malapit na sila dun. Double nade, patay sana isa dun. Muntik sayang, no? Nalate yung pag-push nila. Kung napaaga sana, sabog sana yung mga members ng Evolution Power. Good timing sana yun, 140 nade. Pero nakakuha ng info yung Evolution Power dito. Sabi nila, merong dalawang nag-grenade dito sa may second mid. Meron dalawang nag-grenade dito sa, dalawang 3F Ganda. Maganda position dito ng Team UBECMANIAC, pero na-smoke sila dito. Mukhang makakalusot na naman. Mukhang matititosting na naman sila dito ni Tito Mino. Gustong labanan ni Kano. Uy, tama na lang, nakita niya dalawa. Naku po, bakit ka lumabas Kano? Bakit ka nag-quit? Tapos ang ganda ng smoke no? Pero yung hindi makakaback up yung nasa dark room, hindi makakaback up yung nasa... Pero ito si PLA natin, masyadong mainit. Dalawa yung makukuha nila dito, pero naubusan sila bala! May pistol pa! So it's a true B4 situation, hindi makapasok dito sa B-site. Etong Team Evolution Power, pero tinamaan yung bakal. Tinamaan niyo. Pero sabi niya, okay lang yon. So, B4. Pero sabi na dito ng Team UBECMANIAC, hindi pwede yun. At napatimeout nga ang Team Evolution Power. Grabe yung ginawa ni Lloyd dun, Kuya Aris, kinat niya yung magkakat. Sabi ni Lloyd dito, kayo pala yung, hindi kayo yung magaling mag-cut. Ako yung magaling mag-cut dito, guys. Ikakat ko yung cut yun na rotation, papuntang second mid. Walang dadaan dito, pare. Sakto rin kasi nawala yung smoke dun sa woods Sakto din. Kaya talagang na-pre-kill sila ni Lloyd dun Inaantay natin galing kay Lloyd, yung mga ganun na galawan, yung walang takot mag 1v2, hinahabol si YZK. Yun yung na-miss natin galing dito kay Lloyd. Reminisce ng 2023 form ni Kuya Lloyd, no? Yung MJ 1v5 tagabuhat talaga na mode. Palag-palag lang, walang takot. Talagang sabi ni Lloyd dito taga-Cebu ako Taga-Cebu ako. Kamagalala pre. Matapang tao ako. Hindi ako matatakot. 7 and 5. Rest na lang, Kuya Aris, para ma-close out itong sub-base. Not saying na hindi natin in-expect, considering na home map natin ng UBECMANIAC so far sa international tournaments, undefeated sa mapa na to. And, ayun nga, this is the proving point, no? Kahit sa mapa GR or BL dito sa mapa na to, sobrang sakit pa rin talaga ng mga Cebuano, pare. Talagang, hindi, sabi nga namin ni Josh kahapon, yung sub-base kasi, mapa yan ng mga Cebuano Cebuano mo pa yan So, pansinin mo din sa Masters natin, sa Impact, pag ang mga Cebuano, laging pinipig sa sub-base favorite nila yan Yung kahit yung hindi nga na UBEC na team, yung mga nakakalaban ko sa pub, pare. Pagdating ng sub-base, tas alam kong Cebuano yung kalaban. Alam mo na sasakit Yan, di na ako tatayo sa second bid. Alam ko, wallbang na ako doon agad Tignan mo naman si Kuya Jay natin, hindi yan pumapatay, pero nananalo yung team. Inaaurahan Trabaho lang, sabi Inaaurahan niya lang, pre. Trabaho lang. Gawin niyo akong shield. Ako nang bahala, sumalo ng bala, pero pumatay kayo.
Pero grabe naman si Loy, man. 15-9. Yun ang gusto kong makita galing kay Loy. Uy. Uy, pero may kasama na si KLB dito. KLB makakaalis pa loob ng missile. Pero naandito na si Loy. Nakakuha ng dalawa. KLB, buhay na buhay pa dito sa loob ng site. Pero alam ba nila na may tao sa fence? KLJ, kailangan niya na bumaba sa site. KLB naghahanap dito. Naghahanap sa kanyang kalaban na sniper. XQQ, nagpalit ng barel. KLB, nakatingin dito sa uluhan. KLB looking for that one kill. XQQ spotted na sa side spray. Not gonna miss. KLB jumping pistol pero mauubos agad ang buhay ni XQQ. Si YZK na lang natitira galing dito sa bench all the way into luwag. JJ makakuha naman na isa dito. And the one that counts! 2 and 10 yun lang kailangan, Kuya Aris. Ayun pala yun, sabi ni Joy, 2 kill. Ang iaambag ko. Tawa Dito siya. natawa lang sabi niya siguro, ito na yun, moment ko na to. Ano yun, pre? From 0-10 to 2 and 10, pare. Grabe yung depensa. Pero yung delay ni KLB doon, ang ganda ng call. Loy, samahan mo ako dito, pandelay lang tayo. Pero si Loy, ayaw niya na magantay, Kuya Aris. Matapang ang tao talaga, no? Sabi niya, hindi, mainit ako eh. Huwag niyo ako pigilan. Kaya kong pumatay kahit ako lang mag-isa. Pero, yun lang. Tinagusan si Loy doon, nakabawi. Marunong sila, pre. Baka muna, marunong din sila. Ito yung, ganito din yung nangyayari kahapon. Yung unexpected na backup ni Loy doon sa may baba ng A-site. No? Nagulat yung nagulat. Akala nila si KLB lang yun nandun. Hinahabol nila. Pagbaba nila, nakita nila si Loy. Ito na naman. Sniper naman ngayon yung nandito sa baba ng at mapapabak dito yung evolution power. Nila si Sabi KLB, nila, back pre. muna. Dito si KLB. si Loy pala yung next sniper. So nagpalit sila. Kala nila si KLB yan, pre. Kala nila si KLB. Sabi nila, tara tayo sa BaiSha. Ay, Halika dito sa B. mukhang ito na si Jai. Mukhang triple kill na si Jai dito sa may passage. Papasok na rito yung evolution power. Pero sa kanya nakatingin at siya ang unang mawawala doon. Pero hindi tatama dito si Kano. At maganda yung split push dito ng Team Evolution Power. Si Loy na lang natitira with low HP. Sayang yung pitas nila doon. Oo nga, nag-tunnel vision sila sa A-site yata. Sobrahan sa depensa dito. Loy na lang natitira. I think gagamitin na lang yung C4 timer para kausapin ng kanyang mga teammates dito. Konting timeout lang. Timeout lang. Gamitin natin yung... kesa lumaban pa tayo ng HP, medyo malabo na yan, no? Sabi nga, usap-usap na lang tayo. Pag-usapan natin ano ba yung mga magandang adjustment na gawin natin. Ano ba, i-push ba natin yung MR? Push ba natin yung MR? Kasi hindi pa nila ulit pinapush eh. Sige, isa pa pre. Isang positive pa. Isang MR push lang yan. MR rin yan. 4 pre. Lagay nyo si KLP sa A. Siya na bahala. Tapos ang laban. Isang laban lang. Jay, snipe ka muna pre. Let's go. Tingnan natin dito sa next round. Push din pre. Dali. Ito Tingnan na. ko, push na talaga yan. Napag-usapan na yan. Ay hindi. Wait lang. Tingnan ko yung screen ni Jay. Nakatingin sa shot. Wala. Wait sa'yo, Mukhang pre. hindi. Ikot kami. Tingin kayo Mukhang laro. ayaw talaga nila. Mukhang sabi nila, wag. Ano lang tayo, default lang tayo. Pag 7-8. Abang lang tayo. Pag 7-8. 3F lang tayo. Pero kailangan nila maging careful, no, Kuya Aris, kasi yun din yung rason kung bakit sila natalo dun sa Black Widow, yung medyo nag-freeze na sila sa loob ng mga sites. Kailangan pa rin nila gumawa ng mga play, kagaya na nakikita natin galing dito kay Loy. Ito, pinagpalit na naman nila yung pwesto nila, no? Kung kanina na nakita natin na si KLB at saka si Loy yung nagbabantay sa A-site. Ngayon naman si Jai at etong si Kano. Ganda na spot ni KLB. Tamang Inalis na nila nila si Loy doon sa may CR. Sabi, Loy, masyado ka lang mainit dyan. Dito kami pinapatay sa B. Punta ka dito tsaka sa mid. Ikaw ang bahala ditong magdepensa. pero malaki yung responsibility dito ni KLB kasi kung di ma-call ni KLB na maayos na meron na papasok ng LR, in danger itong si Loy, pero si Loy mapapalipat. Tamang tapon lang. Tamang testing lang kung merong mang nakatayo doon. So, ubos oras lang talaga yung ginagawa dito. Iniintay siguro ng evolution power na mag-aggressive dito or kumulit dito yung yung Team UBECMANIAC. Kaya na yan, pag 6-9 doon na sila mag-MR pare. Kailangan na siguro, kailangan na ng MR. Yun At tingin ko rin sa last round, if ever makukuha nila itong round na to, last round tingin ko mag-MR na sila. Pero 58 seconds, not much time para maka-execute dito. Nakakagapang yung Evolution Power. nakakagapang si YZK sa second mid.
Ah, sa vent? Nasa vent pala siya. Nasa vent. Ako rin kinabahan dun eh. Pero Kala yun ko nga. nasa second mid na eh. Kano, na-check ni Kano. Alam nila may tao dito sa vents pero papasok sila dito sa A side. Si JJ naman ang gusto magdepensa instead of KLB. Mino tossing the flash pero si JJ nakakuha ng dalawa agad. Zay and YZK nakasagot na din naman ng dalawa dito pero meron pa dito na nasa CR. Kano, nakita na nga si YZK pero si XQQ nasa kabilang side ng mapa, KLB at Kano, mapapatakbo na lang. Pero yung C4, nakababa sa luwag at nakita! hinahabol nila, Kuya Aris. Nice! C4 trap, wala nang oras. Wala nang oras. Ay, nakita nila yung C4. Nakita nila yung C4. Nakita Ayun na, nila. pre, takbo na kayo! Takbo lang. Takbo na, pre! Nice! 6-9 para sa UBECMANIAC sa kanilang bahay na sa base. Match point na para sa UBECMANIAC for the map number 2. Isa na lang. Ito na yun. Ito na yung tingin ko yung biglaan push sa MR na eh. Mukhang gagawin na nila eh. na kayo nararamdaman. Ayaw talaga. Chill lang daw. Sige na, pag 8-9. Pag 8-9 pre, doon na kayo gumawa ng ganoon. Pero titignan natin, of course, same old para dito sa Evolution Power. Pagdating sa kanilang default, tamang take lang muna ng MR. Then slowly, papasok sila dito sa woods. Pero B-side, tatlo ang nakaposisyon dito. KNP, Loy at Kano na nasa loob ng shutter. Si Kano siguro yung magro-rotate na mabilisan no, between ng mga sides natin dito, men. Ah, tingin ka si Kano. Uy! Ay! Tingin ka na si KLB doon. Buti na lang at magaling umiwas. Pero to mukhang another split push na naman yata gagawin dito ng ng Evolution Power Pero natakot yata sila dahil sa grenade. Ang daming smokes. All over the place para dito sa UBECMANIAC. Inuubos lang ng Evolution Power yung mga smoke dito ng ng UBECMANIAC, tsaka sila siguro magpupush. Kaya na nag-setup na sila ng smoke dito sa may shatter. So binilak na nila ngayon yung shatter. Another A-side push? Or I think this is fake. 2-2. Ako, 2-2 yata. Pero JJ successful. Nakakagapang na naman si YCK, pero YCK di pwede yan! Di pwede yan kay Kano, pare. Pero si JJ, kaya ba ni JJ to? Kayang-kaya ni JJ. Nakuha pa ng isa. Loy, nakita na nga si Zay. 2 versus 3. Pero a drive-by galing kay YH. Okay lang yan. Low na rin si Loy. Dito sa CR. KLB. Pass retake kaya gagawin pare, nila dito. YH, XQQ, rifle, lahat, pare. Nako po. Yung dalawang sniper, hindi na nag-alamin. Hindi na talaga nag-AWM dito. So YH and XQQ. Nag-ready na ng flash, pero sabi nila wala. Ayun, nag-flash. Oh, yun lang, na-headshot sila rito. Kailangan dito mapatay ni KLB. 1v1 situation. YH versus KLB. Kailangan niyang mapatay ito para mapanalo na tong map na to. Oh, hindi ito matama. Oh, yun lang. Science yun for KLB. Hindi ka na-headshot si YH doon. Hindi nagpakita si YH agad galing dun sa luwag eh. Honestly, play lang ni YH doon is to just play off yung teammate niya dun sa missile and then magantay na lang dun sa C4 kung sasabog or hindi or kung i-defuse or hindi. So very well played galing dun sa Evolution Power dun sa kanilang 2v2. Wala pa tayong nakikitang MR push instead. Woods ang gustong kunin ng UBECMANIAC at JJ magsiswing dito kay Zay. Gulat na gulat! Ang robot ng Evolution Power na pa-shutdown pa nga dito. Pitas lang sa buyback ang ginawa ng UBECMANIAC doon. Sabi nila, kanina pa yung woods eh. Try naman nga natin i-push ng woods. Di pa tayo nagpo-push dito eh. Alam mo saan ko nakita, last time nakakita ko ng ganun? Nung impact pa. Yung sina Nikong naglalaro. Oo, yung biglang nagpo-push sa Biglang nagpo-push ng woods, tapos biglang magpipik back agad. Nako po. Pero alam mo na, narinig na ni Zay eh, no? Narinig Kaya pa. nag-adjust siya eh, kaso hindi siya tumawag ng backup. Sabi ni Zay, hindi, kaya ko na to, masyadong matapang din si Zay, masyado rin bilib na bilib sa sarili. Ayun tuloy, naparusahan siya ron ni Jay. Late game activation na dito si Jai. Despite not the best start galing sa kanya dito, nakakabawi na dito sa mga later rounds natin. Round number 17. And titignan natin, Evolution Power, will this be your last execute dito sa subbase or meron pa ba tayong isang round right after this? YH Mino gusto mapasok, Loy, nakita na nga si XQ. YZK, nakita na si Loy. KLP, nahulog na nga si Mino. YH could be up next! JJ at KLP magkasama na nga dito sa A site. YZK na lang natitira. The consistent monster ng Evolution Power, hindi kaya i-clutch. Subbase mapupunta sa UBECMANIAC. Sabi ko sa inyo eh, masyado kasi kayong makulit, no?
At ayun na nga ang pangalawang mapa dito sa ating last na semifinal series dito sa ACL UBECMANIAC. May doubt pa ba? Na matatalo tayo sa sub-base? Di mangyayari yun. Yung streak ng UBECMANIAC sa international play sa sub-base, undefeated pa rin pare. Hindi pa sila natatalo sa sub-base kahit sa mga Chinese na teams. Naku, grabe talaga yung UBEC, men. Makukulit kasi yung Chinese teams no? Makulit sila, pre. Binigyan na nga namin kayo dyan ng CFS Grand Finals. Binigyan na nga namin yung champion nyo ngayon. Pinilit nyo pa rin yung sub-base. Respetuhin nyo kasi yung sub-base, Ayaw yung respetuhin yung sub-base namin. Yun lang. Gusto nyo talaga na manalo yata talaga kami. Gusto nyo talagang mag-advance kami sa finals. At salamat, sabi nga ng UBECMANIAC sa hindi nyo pag-ban ng sub-base. I mean, yun yung mistake na yun that was already done dito ng kanilang fellow grand finalist dito sa CFPL na ang King Zero. Obviously, inassume nila na kaya nila itong mapa na to, pero hindi. Tignan mo naman yung sino yung MVP natin, Loy, 1.54 KD, 1.18 kill per round. Granted, medyo mababay headshot per kill, pero okay lang yun kasi naka-empor naman siya. Pero yung empor namin, sobrang kapit sa sub-base. Talagang pag tinamaan ka ng bala, talagang patay ka agad. Alam mo, naka-sniper, yung isang baril lang, patay ka agad. Pati yung wallbangs dito sa second mid galing kay Kano at kay Loy, hindi makalaro na maayos si XQQ, no? May pressure sa kanya 24/7, which granted magaling naman si XQQ sa mga pressured na situation, pero hindi siya sanay sa ganun ka-early na pressure, no? Start pa lang ng round, binabaril ka na dun sa double doors, tapos biglang 50 HP ka na lang, mapapapalit ka na lang talaga ng sniper at AK dun sa kakampin mo na si YZK, pare. Pero ito na nga ang ating tail of the tape dito sa series natin. 10-7 sa Black Widow, 10-7 sinagot din dito sa sub-base, at mapupunta nga tayo dito sa Eagle Eye 2.0. Surprisingly, kahit hindi masyado nilalaro ng mga teams natin, or not all the teams dito sa Masters, siguro yung mga labas sa top 4 pwede natin tawagin, pero yung mga top 4 teams dito sa PH, grabe. Laging pinapractice yung Eagle Eye, men. So may mga reps na rin yung UBECMANIAC pagdating dito sa Eagle Eye. Problema nga lang, Evolution Power is also one of the best teams dun sa mapa na yun, considering nakapractice din nila ang best team dito sa mapa na to, which is itong KZ. So titignan natin if magiging pareho ba ang kanilang galawan papunta nga dito sa Eagle Eye. Pero the last time na nag-Eagle Eye na naaalala ko, na si KLP na nag-Eagle Eye, nag-pop off. Grabe yung pinanis na dun yung Pacific Macta, if I remember actually dun sa CFS Masters. And grabe yung performance dun ni KLP. Pero yun na nga guys, tama na yung usapan dito sa sub-base. Huwag kayong aalis. We will be back for map number 3.
Nagbabalik ang official Filipino broadcast ng ACL Crossfire 2025. Sneaky Frog and Nice Katol still on the mic para dito sa final, semi-final series. Bago tayo pumasok ng Grand Finals, BaiSha, obviously naandun na Kuya Aris, pero malalaman natin dito sa mapa na to ng Eagle Eye kung sino ang mga kalaban ng mga pating. Grabe, UBECMANIAC. What a comeback dito sa map number 2. Binawian yung 10-7 sa Black Widow na may sarili silang 10-7 dito sa subbase pare. Ayun na nga eh. Wala eh. Makulit kasi talaga. Yun lang masabi natin. Makulit talaga. Yung ibang mga teams, ayaw talaga nilang respetuhin yung subbase. Kaya ganyan yung nangyayari. Napaparusahan sila. Pero dito tayo sa third map. Eagle Eye 2.0. Nakita natin yung performance dito ni KLP nung sa Masters natin. No? Tinalo nila yung Pacific Macta. Almost 20 kills, 20 plus kills si KLB dito. Nagwala si KLB dito. Hindi siya mapatay doon sa may top A. Hirap na hirap yung Pacific Macta before dito sa UBECMANIAC. And ang ganda rin ng ang bilis din ng backupan nila rito eh. No? Nung ng UBECMANIAC once na they are the blacklist. The same signature spacing no na nakikita natin galing dito sa UBECMANIAC na kagaya nga na sinabi natin, walang nasasayang na trade dito sa UM. Lahat talaga ng kills or lahat ng deaths ng mga players dito ay nafa-follow up agad galing sa mga ibang members dito ng UM, which is very very nice to see. Pero yung map number 2, pop off galing dito kay Loyman, 18 plus frags sa sub-base pare. Map 1, hindi siya masyado, unting tahimik lang dito si Loy sa map 1, pero pag map 2 parang nag-iba siya ng anyo. Kaya nga, sana matuloy ni Loy, no? Yung kanyang pag-iinit kasi nag-aapoy na yung kamay, nakita ko kanina eh. Lumiliyab na pre. Lumiliyab na yung kamay ni Loy doon. Loy, ako na nagsasabi sa'yo men, pag napanalo mo to, pag uwi mo masaya ka. Hindi ko sasabihin kung bakit, pero masaya ka pare. Masaya ka dahil kay... Pero si Kuya Mino, mukhang nai-stress na, nagsasalita na ngayon si Kuya Mino. At nakikita natin, ganyan eh, pagka kinakabahan yung mga Chinese player, napapansin ko, mahilig silang mag-ano ng kuko nila. Yung Ako na daliri naman nila. kinagano ko rin kuko ko kinakabahan ako sila, ginaganon nila yung kuko nila eh. Kinakagat na pa rin. Oo, kinakagat na. Pero nararamdaman nila, hindi nila in-expect pre. Akala yata, feeling ko, nangyari dito sa map number 2 kung bakit nila pinili yung subbase is confident yung evolution power sa research nila dun sa UBECMANIAC. Pero yung research, hanggang research lang yan. Pero ano mangyayari kung kailangan nyo na mag-execute, pare? Iba yung execution kumpara sa study. So, obviously, hindi naka-execute na maayos dito evolution power. Granted, may mga rounds na napakaganda ng ginawa nila dito sa depensa, no? Pero, kagaya nga na sinabi ko kanina, pagdating sa China, mas GR-sided dito yung mapa ng subbase. Pero pagdating sa Pilipinas, mas PL-sided. And feeling ko na-overwhelm pa lang sila nung first half na hindi nila mag-gets kung bakit hindi nila mapigilan ang opensa dito na UBEC. And ito yung ating map data for the map number 3. Eagle Eye 2.0. Map win rate dito ng Evolution Power 57.7. Habang yung map win rate naman dito ng UBECMANIAC is 37.5. So napakalayo, no? Last year pa yan. Last year pa yan. Last year pa yan. Kaya okay na yan. Ibang UBEC na to pare. And global reside naman with 62.6. Grabe yung global reside ng Evolution Power dito. 28.6 naman para sa UBECMANIAC. Pero tingnan natin, last year pa kasi yan eh. Yung mga data na yan eh, hindi naman kami naniniwala dyan. Walang ganyan. Numbers lang yan. Numbers lang yan, hindi totoo yan. Nagpapakita ng UBECMANIAC yung data na mali. Okay, titignan na natin. Eagle Eye is underway. UBECMANIAC magsisimula dito sa BL Evolution Power. Magsisimula dito sa ating global risk side. Calm start para sa mga players natin. Pero nung sinabi kong kalma, ang simula dito, si Loy nasa loob na ng hotel bigla. Oo, pero mautak si Loy. Sabi niya, i-pressure ko lang tong hotel. Sabay tatakbo na ako. Magbabak na ako, sabi ni Kuya Loy. Hindi na ako yung dating ako na pag pumush po dire-diretso, no? Pero dahil dun napacheck sila dito sa LP pero LA pala ang gustong kunin Kano. Tamang bawas lang kay YH pero hindi pa magko-commit. Never mind. Naku po kay LB pinano si XQQ. YH with a good trade pero wala nang sniper ang evolution power dito except kay YZK. Kano nakita na si YH Mino. Naandito pa sa big box sa baba ng A site. Meron na silang katabi dito. KLB manggagaling sa mid. Out of nowhere. YZK pressure down. Zay nasa kabilang side ng mapa. Naku po asan ka na pare nakaplanta ang C4. Oh, nakita ni Kano. Oh!
nakikita mo na. 3 Ayun na kill. yung confidence. Kuya Aris, nagpo-forward na sila. Nakita mo yung mukha ni Jay, oh. Sabi ni Jay, easy. Kaya to. Basic lang, basic. 3 kill agad para kay Kanono for the first round. Pero grabe, ang ganda ng pressure na ginawa doon ni KLB no, yung late check doon sa mid, paglabas dito sa CA, pang dagdag pressure lang para dito kay YZK na hindi siya mag-highlights bigla. Pero double sniper pa rin ang hawak dito ng Evolution Power. YZK, steady lang siya dito sa ating B side. Meanwhile, itong si XQQ nasa kabilang side ng mapa, pero 1-0 na nga si KLB against dito kay XQQ, pare. So double sniper setup dito yung Evolution Power, YZK and XQQ yung kanilang sniper. And magkahiwalay naman, no? Nasa B side si YZK at nasa A side etong si XQQ. Kanina pa nanlalamig to si XQQ, no? Hindi natin siya masyadong nararamdaman. Ako po, yung super rookie ng 2024 is nowhere to be found dito, Kuya Aris. E, titignan natin if it is gonna be him disappearing dito sa series natin. Pero si Kano, feeling ko si Kano, actively na hinahanap si XQQ dito para sabihin kay KLP, nandito siya pare, pick mo nga to. Pero kalmado lang. Wala mo nang nagpupush. Ginagamit muna yung mga utils nila. Ginagamit muna yung mga smoke nila. Ganda ng pwesto. Ganda ng pwesto nung Team Evolution Power. Uy. Walang makita, no? Walang makita sa KLP. Talagang tinataguan sila dito ng Evolution Power. Pero sabi nila, wala tayong makita sa A site. Punta tayo dito sa mid or sa B. I think they're going to mid. Mid push? Nag-fail yung smoke nila. Nag-fail ba? Tama ba? Woo! Op, medyo one way. Huwag muna Split para, wag push, muna. B mid. Ang gagawin dito ng ng UBECMANIAC. Yun lang. Pero nakalusot. Alam. Op. Yun lang. Good comms. Honestly, kay Zay at kay XQQ doon pare. Pero yun lang, may tao na nasa loob ng B-side. Pero huling-huli si KLP. Kailangan gumawa ni Kano dito. Grabe naman si YZK. Bilis pumalit ng cold pre! Cold agad, no? Nagmukhang Goken siya doon pero kung si Goken yun, ulo yun. Nakapa-switch negative 90 na yun. Grabe naman yun. Nakapagpalit agad ng pistol. Nakaratol pa siya doon ha. Oo. Pero kung si Goken yun ulo yun agad. Oo, kung Goken yung pistol. Isang baril tas yung pag-cold one tap agad, wala kang magagawa pare. Uy, di nakita ni KLP yun Careful man, careful. Makulit yan si Zay dito sa LB men. Ayun, napabalik. Play safe muna. Yun, nakakuha tuloy ng info si Zay dito na... Oops. Uy. Parang si Loy muna bahala dito sa LB men. Yun na, tinamaan si XQQ. Uy, nakikita ba? Eloy, wag kang lalagpas. Wala siyang 30 ecoin pare. Kulang ng 30 ecoin si YZK. Pero grabe yung pressure nila dito sa bilong, no? Tsaka sa ilong. Yung ginagamit nila yung smoke nila para ma-delay dito yung yung UBECMANIAC para hindi makakuha ng pick etong si KLP. Yun, makita natin, no? Double smoke dito sa ilong. Walang makita si KLP. At least, I think hihintayin ni KLP mawala yung smoke dito para medyo maganda yung kanya silip dito sa may A site. YH, let's see, delikado si YH dito Pag umangat dito si KLP, sigurado akong tatamaan itong si YH. Ayun na nga sinasabi natin, si XQQ pa. Uy! And Jai takes down YH. Ay, nabulag pa! Nice flash What a coming flash! from UBECMANIAC. Oh Saan my galing God. yun? Saan galing yung flash na yun? Hindi tatanungin ko sa'yo Hindi nakita Pero Zay at YZK, nako po, bulag si YZK, bumalik ng Ares, gusto mag-spawn ulit. Nako po. Tapos na yata yung round na to, Kuya Aris. Zay, rinig na ang kanyang pag-rotate dito sa long. Tignan mo naman kung nasan si KLB, harap na harap. Ayun lang, namatay pa nga siya doon, pero apat pa naman yung mga players na nasa loob ng site. Loy, looking to investigate dito sa long. YZK, Zay getting to, teka lang, 2v2, masyado na tayo makulit. Kailangan magtago ng isang player. JJ with a good kill. JJ with a double! Grabe si JJ dun, men. Lahat pinatay niya. Wala raw tago-tago. Wala nang, anong buy time. Okay lang pre, napahinga lang ako sa base. Oo, sabi na, di kasi yung map 2 kasi, para kay Loy talaga yun. Itong map 3, para sa akin to. Grabe naman yung entry. Yung flash talaga dun sa house. Oo, Saan galing yun? hindi ko in-expect saan galing yun Hindi ko nakita kung sino yung nag-agis. I think si KLP siguro. Ang ganda panoorin, yung continuous action, no? Push lang ng push si Jay. Yung support, napakaganda.
Great crossfire being played dito ng UBECMANIAC, pare. Evolution power. Obviously, 10 puntos lang yung pagitan, pare. Pero yung dalawang round na nakuha ng UM, sobrang nagulat ng evolution power, pare. Oy! Nakita? Kita ba ni YCK? Hindi yata niya nakita. Etong si Loy. So, sabi rito ng UM, sige, ubusin nyo lang yung smoke nyo. Ubusin nyo lang ng ubusin dahil hindi naman kami papasok agad-agad. Another smoke coming from Team Evolution Power. Parang pangit. Uy! Uy! Hindi nakita! Masyado yatang harap yung smoke ni YZK. May daan yata pa loob ng hotel, men. Alam niya, alam niya. Nag-a-adjust na rin itong si Zai. Si Zai and YCK ang magbabantay dito sa may hotel. Pero iniwan niya, iniwan niya. Naupo timing, pare. Ay, hindi, nakaabang. YZK, pikit ka muna. Pikit ka lang. Ayun lang. Okay, Kano. First one down, acceptable casualty naman yan. KLP nakabantay na nga dito sa rampa. Oh! KLP, JJ, Loy, yun lang nagbintis si YZK. Pero okay lang actually. Kuya Aris, kung di sila mag-push dito, okay naman na may pressure na sa hotel. Dami ng options pwedeng gawin dito ng UMM. Mapapabalik sila ng A site dito. Tignan mo yung bantay sa A. Sabay fake smoke doon sa may B-side, no? Naku po, Si YH. Naku, Magdasal naku, ka, YH. pare. Kailangan mo magdasal. Mag-isa ka lang dyan. Pero mukhang nakakaramdam na. Hindi pa rin. Di pa rin. Oh, good spot yan, ha? Oy, ito si XQQ. Ayun lang, nasakto pa. Another kill coming from XQQ. Nice crossfire coming from Evolution Power and Seaport's drop. At si KLP na lang yung natitira. At wala na. Oy! Wala na. Sayang na medyo nagbagal sila doon, no? Kung binilisan Kung nila ng binilisan konti, nila yung rotate nila siguro. doon sa A site, baka nakapasok Kaso, sila eh. Feeling ko, wala na silang mga smokes or flashes, no? By the time na nakapasok na sila dun sa site, kaya nakalibreng highlight play dun si XQQ galing dun sa spawn. Kaya nga ganun dapat talaga. siguro binilisan nila. Kasi wala nang utils eh. Kailangan natin maging mabilis. Oy, pero ito mukhang, ano to? Mid-play? Mid-play? Rush? Bigla ang play to? Para smoke ni naman yung CA par. Wala. Miss lang. Uy! Ay! Kulit mo dun ha. Zaya, kanina ka mababa ng baba dyan, sabi ni Loy. Tapong din ni Loy, no? Kanina pa niya pinipressure din talaga yung hotel. Grabe, nakikita na natin yung, slowly nakikita natin yung confident Uy, na Loy. pero- Kagaya dati, pare. Ay! Nagpush ng LA. Teka lang, KLP. Stuck si KLP, pare. Diyan ka lang sa bahay, men. Huwag ka muna lalabas. XQQ. Napush na nga sa CA. JJ with a good kill dito kay Mino. Kano. Mahuhulog kay YH. JJ. Gustong hanapin. YH getting 2. Pero sa XQQ pa lang nakakuha nun. Information gain daw para sa kanila. Pero YH masyado kayo matapang. Bakit na tinapang yung mid, Kuya Aris? Hindi, akala niya kasi siguro mag-A site na yung mga member ng ng UBECMANIAC. Kasi nakita niya sa A kanina, nasa bahay eh. Oy, pero YCK, ang ganda ng position niya dito. Pero buhay pa si KLP. KLP, silipin mo! Yun lang. Etong si KLB naka-sniper. Uy. Okay lang, Si kaya mo yan, KLB, pre. oo. Pareho kayo yung second sniper. napatawag ng post. Ang evolution power dito. Oo nga, ayaw nila na back and forth yung first half eh. Pangit kasi pag back and forth yung first half, pag GR ka. Oy, dito tama! Oy, nice kill coming from Loy. Isa na lang yung natitira. Nice! Wala kang sniper. Kill. Wala siyang sniper nun, pre. So, time out. Sabi ng evolution power, guys. Masyado na raw mainit. Etong mga UBECMANIAC. Paano natin pipigilan si Loy? Kanina pa to. Si Loy, kailangan natin patayin. Paano pa natin mapapatay si Loy? Kanina pa siya mainit eh. Grabe ka na, Loy, man. Siya yung doorman sa hotel, di siya nagpapapasok. Bawal pumasok. Kung kanina, bawal pumasok sa CR. Ayun naman, bawal bumaba sa hotel. Grabe. Parang ginagawa ni Loy, binapatukan niya, tapos tatakbo siya na mabilisan eh. What a nice. Pero sana magpatuloy yan yung ginagawa ng yung evolution power. Hindi tumatama yung mga sniper nila. Nagmi-miss. YCK, no? YCK, sige mag-sniper ka lang. Huwag ka nang mag-rifle. Huwag na mag-rifle, pre. Baka mag-init ka pa dyan eh. Tama na, okay lang yan. Pero grabe. Grabe. Ang ganda na ginawa ni KLB. Doon buti nandun lang sa loob ng bahay. Kundi sabog siya ng 3 nade dun eh. Pero what a reaction galing sa UBECMANIAC. Man, pressure all over the place. Yun yung difference talaga ng China at ng Pilipinas, pare. Granted, China, team-oriented, timing-oriented. Ginagawa din naman yun ng UBEC, no? Pero alam din ng UBEC para gumawa
individually ng mga plays dito. Actually, ayun nga, si Loy lang yung nagpe-pressure no, sa isang side. Si Loy lang mag-isa. Pero nagagawa niya pang i-pressure, nagagawa niya pang makakuha ng kill. Grabe yung mga bata na dumin. In a year, Kuya Aris, kasama yung roster na to. Ito na yung nagagawa nila, men, pressuring the former Yan natin. CFS champs. Pressure push na Dito naman sa coming Eagle from Eye. Loy. Pero hindi, alam. Loy! Wala siyang pakit sa nararamdaman ni YZK, pare. Balik ka muna. Babayaan mo na. YZK. Warning shot lang yun. Hindi ka masagaro nata. Hindi inaabot. Sayang naman. Hindi inaabot ng grenade. Ito si YCK. Talon ka nga sa bridge bar. Sige nga, kung matapang ka, Zay, push ka nga. Sige nga. Sige nga. Nandun pa si Loy. Ay, nakaisa na naman si Loy! Ulit ka na naman. Nako po. Tignan mo, takot na rito yung mga member ng Evolution Power. Nice kill coming from KLP through the smoke. Grabe naman yun, KLP. Ala 8v8 yung shot na yun, pare, through the smoke into the body ni YH. Pero grabe si Loy doon sa kabilang side ng mapa, pare. Si YZK. Nightmare niya na dito si Loy, pare. Mananaginip siya mamaya at makikita niya si Loy. Si Loy naman yung magmumulto. Si Loy naman. Pero execute tumama na naman siya dito sa exit. And Mino hindi mapatay Si Mino. sa taas pero low HP na siya dito. At ayun, dalawang mamamatay. Gusto pala ni Mino, sabay sila. And UBECMANIAC J.O. Matawa-tawa bang itin lang. 4-2 na ang ating score. Grabe Last yung 3 round for the first half. Tinatawanan yung former CFS Grand Final Champion sa pare. King Zero Esports, CFPL King Zero, 2025 CFPL champion. champions. Tapos ito naman. Evolution Power. Pero grabe, this growth galing sa UBECMANIAC, men, yung ganitong gilas at galing. All these young players realizing yung kanilang full potential dito sa series na to. Pero hindi pa naman tapos ang laban. Evolution Power. Gusto na nila umaksyon dito sa mapa natin. Zay at YZK. Kanina pang inaasar dito nila. Gusto na naman push pa harap. Pero pabalik na sila, pare. Pabalik na sila sa A-site. Tingnan mo, nagsiset up na yung UM dito, men. Winap na sila, na-counter agad sila. Oops. Uy, wag kang babaril, YH. Huwag kang babaril. Ginawa mo na kanina yon. Isang tracer lang, men. Sapat na yan. Maganda. Maganda yung position ni KLP rito. Natatakot na si YZK, oh. Ayaw na sumilip. Sila yung global risk, pero sila pa yung nakatago, no? Tago sila, oh. Ayaw talaga nila sumilip. Kailangan nyo sumilip. Yun lang. Kumulit kayo. Huwag kayong matakot. Pag sumilip ka, par, makikita mo yung mukha ni KLP, men. Ako po. YCK at saka si Zai. Low, half HP na, parehas din naman pala ni Kano at saka ni Jai. With half HP din, halos parehas lang pala yung buhay ng both teams natin. Oops, talon-talon lang. Kuha-kuha lang ng info. So, mid push na naman yung gagawin nila dito. Nakita! Nakita sa bintana. Nakita sa bintana. Ayun lang. May KLB getting into the site. YZK, Zay, yun lang. Distracted lahat ng players dito. KLB na lang nasa loob ng house. Kung napatayin si YZK, pero YZK with the upper hand. Medyo mali yung timing ng UBEC doon sa push na yon. Feeling ko dapat sabay sila nag-pressure galing dito sa LA at dito sa CA, pare. Pero feeling ko nauna yata yung mga mid player doon, eh. Nauna ngayong mid. Tsaka sayang din, walang smoke, no? Nakita na nila, nakita na ni KLP na si YZK nasa hagdan. Sana, o kaya pina-flash niya man lang, no? Pinash niya man para at least nakapasok dun. Matuloy yung plano nila dun sa mid. Pero ito, si Jai naman ngayon yung magpupush dito sa may Hindi hotel. Pero hindi alam, pero dalawa. Mukhang maganda to, magandang plano to. Huwag kayong, wait lang ha, Loy, sabay kayo. Huwag kayong mag-1v. Ay, nakita yung pa, pre. 1v1, pare. Push ka kasi. Uy. Push ka sandali. Hala, ba't ka na? Uy, YZK, nakalabas yung HE, pare. Naka po, through the smoke. Tignan mo, pakitaan mo yan, Loy. Pakitaan mo. Ayun lang, quick scope. Trade agad. Zay, nasa loob pa ng hotel, pero si Mino magagaling dito sa bridge. Pero hindi niya mapatay. Malakas ang armor ng UBECMANIAC, KLP. Pero may nakapasok sa B-site ha, hindi alam. Uy. May nakapasok sa B-site! JJ! Uy! Nakaltukan pa si Mino. Pero si KLB nasa mid. Hawak niya pa yung C4. Nice headshot coming from Kano. Ayun lang, may trade kill. Pero ang bilis nga. Yun yung sinasabi natin, napakabilis ng trade kill dito
ng UBECMANIAC. So it's a 1v1. KLB versus XQQ. Hawak ni KLB yung C4. Saan kaya siya pupunta? A site or B site? Pero mukhang B site. Parang naku po. Delikado yata si... Uy! Uy! Nakita kaya siya? Hindi yata siya nakita. Naririnig natin yung mga viewer dito. Pare, sumisigaw sila. Uy! Uy! Oh! Yun lang! Two taps Parang galing medyo kay yun ah. XQ. Teka lang. Nangyayari doon? Parang... Pagbigyan, home court. Okay lang. Okay lang, 4-4. Ayun na nga, good shots galing dito kay YZK from the round prior to this pare. And ayun nga no, ang ganda ng priorities nila dito. Tamang support lang si YH dito sa top A. And same thing goes dito sa 1v1 on the other side. Pero could have gone either way, no? Yung 1v1 na yun, honestly. So titignan natin if they can do the exact same thing. Zay spotted itong si Loy. Pero ko hahabulin yata ito ni Zay itong si Loy men. Pero kalma lang, naparotate si YH pre. Naparotate yung dalawa. Hindi mukhang mag-mid lang siya. Mag-mid lang si YH. Pero yun nga, si YH medyo malamig ko rito. 3 kills at lalong-lalo na si Tito Mino. Mukhang napagod yata yung Tito natin. Napagod pre, grabe. Napagod si Tito. Hindi nakainom ng kailangan yata uminom ng energy drink. Uy, yun lang. nakapasok sa mid. Okay, pasok mo yan, pasok. Ay, yun lang. Ang ganda ng position doon. Ni Tito Mino. Ulo lang ang kita. I-check siya ni Kano dito. Kaso si alam na ni Mino yan, men. Alam na ni Mino na si Kano na naandun na sa gilid. Mapapabalik na lang. Kano, spotted. Spotted na rin dito si Mino, kaya hindi muna magko-forward si Kano. Kahanap muna ng advantage. KLB, getting itong si XQQ. Sniper yan, men, ang namatay dito sa A site. Pwede na nilang i-pressure itong si YH. KLP, getting si YZK. YH sa ilalim ng hagdan. Makakuha pa ng isa, pero meron pa 3 na naandun sa long. Mapapa-rotate ang mga players dito. Si Zay nag-iisip pa kung gusto niya dumaan ng passage. Pero hindi pa. Kalma lang. Ang UBECMANIAC dito, YH. Posisyon na nakita na siya dati dito. KLP looking for the solitary player na nasa loob ng A site. KLP, sasamahan niya na dito si KLB. Pero nasa na si Loy. Loy, hinahanap niya talaga dito si Zaymen. Hinahanap niya talaga dito si Inaantay niya si Zay. Hindi siya gumagalaw. Uy, KLP! Ayun lang. Uy, bumaril si YH. Alam ni KLP na meron sa gilid. Pero natatakpan ng bangkay! Ay, yun lang. Si Loy na lang yung natitira pero nakakuha rin ng info agad. 1v3 situation pero meron ng backstab. Kailangan mapatay ni Loy agad to mabilisan. Pero yun lang, nautakan sila doon and 5-4 ang ating score for the first half. Lamang ang evolution power pero isa lang yan. Not bad. Not bad. Honestly, para sa first half, no, considering na despite yung changes dito sa Eagle Eye, men, na mas focus pa rin talaga sa GR yung mapa na to. So let's see, UBECMANIAC obviously very good defensive team pero kaya rin nila maging agresibo from time to time. So let's see kung anong gagawin ng UBECMANIAC pagdating dito sa second half, the final second half ng buong series na to, Kuya Aris. 9 rounds na lang ang inaantay natin. Para malaman natin. 5 rounds for evolution power and 6 rounds para sa Hindi UBEC. ako makahinga na maayos. Medyo... Ako yung kinakabahan. Ako napapressure din ako eh. Ako rin yung kinakabahan eh dahil sa laro na to eh. Pero yun nga, bunal UBEC. Kailangan lang ng suporta. Ang UBEC dito, kailangan lang ng sigaw. Wala kasing sumisigaw. Lugi sa sigaw eh. Gusto ko nang tanggalin yung mic ko para ako yung sumigaw sa kanila. Sumigaw na kayo lahat ng Cebuano. Kailangan ng na Cebuano. umabot din na Shanghai. Oo, kailangan ng sigaw ng mga Cebuano. Galing sa Cebu. Kalapit lang naman Cebu. Tapos China. Pares si. Ay. 1 minute and 35 dito, Kuya Aris. Bro, nagamit na nila yung flash nila dito sa mid ah. Akala nila nag-push sa mid itong Team Evolution Power dahil nga may smoke dun sa second mid. Pero wala pala. Safe pa naman so far. Check yata ni Loy kung mayroon pang tao na lumagpas dito sa mid pero soon as wala sila makita dito. Ito yung sinasabi natin, yung setup Line ng smoke. mga Chinese team, no? Napakagaling mag-setup ng Chinese team dito sa Eagle Eye. Magugulat ka na lang na walang makita yung mga players natin dito pero mukhang pinapalabas lang sila dito ng Evolution Power. Walang nag-push dito sa mga member ng Evolution Power. Ayun na nga, gumana nga yung pagpapalabas nila doon. Gumana yung utils nila. Grabe si YZK. Naka-wards lang dito sa House A. Pero si JJ kumakapit pa rin. Wala pa rin gumagalaw galing sa EP. Lahat talaga
Careful lang kanilang moves dito. Si Kano nag-iiwas lang sa sniper ni YZK dito sa top A. Pero good shot galing dito kay JJ. Does get traded out immediately. Pero meron pa naman pwede mag-trade sa kanya dito. Loy with the shots going. Double kill agad para dito sa EP. And as we do see, papasok na sila sa site. Si Kano na lang natitira. Kano, buhay na buhay pa naman. He can do some good delay. Good shot galing dito kay Kano. Dalawa na lang natitira. Kaya bang gawin ni Kano? Ang clutch na to mukhang hindi. Evolution power. The pressure is too much. At ayan na yung pinag-uusapan natin na smoke. The CFPL Classic, yung line smoke dito sa A site, men, grabe talaga yung pressure na yun. Wala ka talagang makita no? Hindi ka talaga mapapapik kasi sa sobrang dami ng smoke, akala mo magpupush na yung kalaban kaya nakapokus ka na lang, nakaabang ka na lang. Uy! Gustong labanan, Uy, pre. sayang! Gustong labanan. Sayang yung pick ni KLB yata yun KLB ba? Si KLB nga. Yung nag-sniper. So double sniper setup ulit dito ang UBECMANIAC. Itatry nila. Ay! Naku mo! Kalma, Ken. Ay! Still coming from KLB! Sabi ni KLB, makulit ka sa akin, XQQ Ano, akala mo si KLP lang kaya mag-snipe? Pinakitaan, pare. YZK gustong bumawi pero hindi na yan magpapakita si KLB, men. Okay na yan sa isa. KLB, bahala na kayo dyan. Dito muna ako sa respawn. Tatago na ako. Dami pang oras daw para sa evolution power. Mid-smoke na naman yung makikita natin dito. Unknown information para sa kanila dito. Good news, nandun ba si KLB dito sa RS para ma-check kung merong mang dumaan dito. Pero wala pa namang so far. So I feel like ino-communicate na natin ni KLB, guys. Baka fake lang yung pagdaan nila dito sa mid. Ito na naman yung setup smoke ng Ganda na spot ni KLB. evolution pa. Oh! Na pre-aim. Grabe yun! Smoke! Sabay pick, no? Pero uy, KLB, nakuha na nga si Zay dito, wala mid control. Ang evolution power, mga Ace, nakita na nga. Si JJ, aware sila na meron pa isang tao dito sa top A, pero headshot agad galing kay Mino. KLB, isa na naman! Loy at KLB na lang natitira dito, Tito Mino. Anong pwedeng magawa mo dito, pare? Nice kill coming from KLB! 4 kill para sa kanya, no? 4 kill. 4K para kay KLB. Sabi na kay KL, pre, kako rin yan. Kael, pahinga ka muna. Pahinga Ako ka nang muna, bahala. Grabe ka na, Ken. Iba na yung pinapakita mo dito. Tignan mo naman yung mukha ni Ken, men. Walang kakaba-kaba. Focus lang sa goal. Si Loy inaantok, men. Pero yun nga, si Tito Mino, parang sabi ni Tito Mino, okay lang yan guys. Okay lang. Atin tong round na to, atin tong map na to. 6-5 very very close game. Yung pakiramdam ko talaga. May pakiramdam ako mag-OT dito. Kuya Aris. Ako din, Not gonna lie. tingin ko mag-OT to. Uy, pero JJ, sobrang aggressive dito sa long. At yung sinasabi ko, Kano, with the long push, the pressure is real. Kano, inubos ang evolution power. Pero 3 versus 2! JJ! In-evict sa bahay si YZK, pare. Sabi nila, sali din kami sa bahay ni Kuya. Yun lang. Binoto, pare. Ninominate at na-eliminate. 4 yung na-eliminate ng UBECMANIAC doon sa bahay ni Kuya. And it's a 1v2 situation. XQQ with 26 HP and C4's drop dito sa may bahay pa. So medyo mahirap to for Sniper ka pa, pre. XQQ. Ako, hindi ka pwede pumasok sa bahay ni Kuya, men. May ibig ka rin. Baka gusto niya rin. Maririnig mo na Baka lang pwedeng may, special guest si XQQ pumasok sa bahay ni Kuya. Yun nga, maririnig mo na lang may boses na you are nominated next. XQQ. Yun lang. Tapos sisimula na yung piano. Yung malungkot na piano, pre. XQQ, 1 minute remaining to get the C4 and plant. Pero ang UBECMANIAC, nakatambay lang sila sa bahay ni Kuya. Nagpapahinga lang sila sa bahay ni Kuya. Inaantay nilang pumasok ang bagong bisita. Si XQQ, galing sa China. Oops, let's see. Ayun lang, Masyadong wide. nasilip. Masyadong wide. Nasilip. Uy, Oops. kulitikin. Kulitikin, pre. Bakit na pinik yun? Uy, hindi. Uy, Ken, kalma. Ken. Ay, buti na lang nakatakbo. Nag-nade lang. Alam yata na low. Pero maganda yata yung magiging plano ni Ken dito. Parang kakayaan niyang makuha yung C4. Oops! Uy! Op. Oh my God! 5 HP! It's coming from XQQ! Naku po, sa leg tinamaan. Ano ba yun? Sa lahat ng lugar na tinamaan pa.
Sa paa, tumama ang Sayang, AK. Yuba. Mahal ka ni Lord XQQ. You are not evicted sa CL. Sinalba ka ng mamboto ng taong bayan. Ang mali doon ng UBECMANIAC, hindi pa sila nagsamang dalawa, hindi pa sila nagdikit. Back to back. Kasi 2v1 situation, sniper yung kasama nyo. Sana nag-back to back na lang kayo para once na mapatay yung isa, makakabackup agad, matitrade agad. Masyadong wide din yung angle ni ano eh. Ni Jai, no? Ni JJ Oo, dun pare ni sa JJ. pinto. Parang dali i-pre-aim yun kung sniper ka. JJ, tingnan natin kung kaya niya makabawi from that last round. Uy, bulag na bulag! Bulag na bulag dito si YH. Puti-puti ang kanyang screen pero hindi makakapatay si JJ dito. KLB getting the second one. Meron pa naman dalawang tao dito sa baba. Loy mamamatay. KLB na lang. Can he save his team? 1v2 for the captain dito ng UBECMANIAC. Titignan natin kung makakaisa pa siya dito sa boost. Pero hindi pala. Tamang jump pick lang. Di masyado makulit. XQQ lumayo dito sa long. YZK magsistay sa loob ng site. Naka AK-47 naman siya this time. 16-8 para kay YZK. Pero tamang first floor lang ng site. YZK looking around, timing para kay KLB. YZK still waiting pero yung oras sa C4 napaka-ikli na lang si XQQ na dito sa long. Good flick. Pero si XQQ ready para i-trade ng kanyang kakampi. UBECMANIAC spending the timeout. Napa-timeout si Coach Tanks doon. Sabi niya medyo hindi na maganda yung nangyayari dito. Kaya timeout tayo. Pero ganda ng ginawang pressure ng evolution power doon. Nakita natin na sabi nila baka mukhang mawawala sa focus yung UBECMANIAC dahil 2v1 na clutch eh. So baka kailangan natin silang biglain. At ayun nga, tama naman yung plano nila bumigna. So dapat kinasa na ni Tanks yung timeout after ng 2v1 eh. Oo. Dapat doon pa lang kinat niya na, no? Bad round yun. Pero feeling ko, yung tiniwala na lang talaga si KLB na sige, kaya natin mag-reason sa next round. Obviously, hindi nangyari. So we are gonna need to spend the timeout. Why not? No? Gamitin nyo na. Kasi halos patapos na rin yung game natin pag nag-comeback dito yung UBEC ng 3 rounds. Well, hopefully sana makita natin na yung B-side natin, yung hotel, sana makita natin na minsan mag-acre din dun sa sa LB, no? Kasi yung nakita natin yung wala namang nagbabantay dito sa LB. So makita sana, sila yung ginagawa ni Zay sa CFPL pare, yung nagpo-push siya dun sa hotel, papasok ng passage, tapos magpe-pressure siya sa likod pag maganda yung timing. Tama, ganun sana yung isang makita natin dito na adjustment na gagawin ng UBECMANIAC. Again, 2 rounds pa ang kailangan ng evolution power. Alam kong kaya nyong ipako yan. Ganito rin yung nangyari. Kahapon alam ko 8-6 yata yun and kinamba after the timeout. Tinapos na ng UBECMANIAC. Let's see UBECMANIAC. 3 seconds left, one last chance para makabalik dito sa game natin. 5-8 po ang ating scoreline. Kailangan nila ng 3 para makabalik dito sa game natin. Pero this time, mukhang B-side naman ang susubukan, pasukin ng team Evolution Power. YH, nabawasan na siya rito yata. Nabawasan siya ng granada dito. Pero hindi nila papasukin yung hotel galing sa hagdan na. Oy! KLB, mainit dito! Mainit si Kuya KLB, mainit si Kapitan. Grabe si Kapitan LB pare. LB ang kanyang lugar dito sa site. Sabi ni KLB, si XQ ko kanina, binigyan ko na dyan. Ikaw YCK. Ikaw naman pre. Ikaw naman. Pero yun yan, yung ginagawa ni KLB rito, no, kapag nakapita siya, takbo na sa respawn. Muna pre, okay na yan. Okay na yan, Win. Okay na ako dun. 4v5. Tapos sa lahat pa ng players na napatay niya pare si YZK pa yung pinaka-consistent. Uy, muntikan, buti na lang iwas si Mino doon, muntikan siya ron ha. Uy, wala ko kalaban. Pero smoke sa mid. Oh, YH takes down Jai. And Si Kiloy. Uy, isa pa. Isa pa, pre, pick mo yan. Okay lang. Pero gumagalaw yung mga players ng ng Evolution Power doon sa B-side. Si Loy, pre. Si Loy, ay, nakita! Si Zay. Guys, B. Alam, nakakapag-rotate na. Alam nila. Ay, wait, nag-pick pa si Loy! Nakita ni Loy! Isa pa! Wala, nakalagpas! Isa pa, Loy! Ay! Abuso ng bala! Okay lang. Pero okay lang, walang buhay. Walang buhay si Mino. 2v3 situation. Zai and Mino. Mino with 5 kill. Nice grenade coming from KLB. And grabe talaga. Si Loy, 4 HP pa rin ni-repick yung bridge. Grabe ka talaga, Loy. buti na lang tinapangan yun. Tapak talaga ni Loy. No? Kahit walang buhay talagang pick kung pick. Hindi takot yan sa kahit sino si Loy. Evolution Power.
Akala nila nasa kamay na nila ang laro ng Eagle Eye pero sabi ni Loy hindi pa, not just yet. KLB once again. Si Kuya KLB natin naka-sniper pa rin. Oh, nasa na si YZK? Sa Ares na pre. Hindi na umangat. Ayaw na nila dun sa bakal. Natuto na. Natuto na sila. Pero ito, ito na naman yung A-side. No, ito kailangan nilang pigilan dito yung yung pag-push ng Kailangan nilang mapigilan agad. Wala pa. Ito mukhang magsiset up pa lang ng smoke. Again, pag nag-smoke talaga dito yung evolution power, make sure, alam mo mapupush talaga sila. Alam mo lalaban sila. Gusto ko sana top AC. Uy! Sayang! Pero sige, headshot, wall bang. 1 HP si YZK magpapalit. Hindi pala, naka-sniper na siya at this point. So he is gonna stick to it. KLP out in the open ha. Medyo delikado ang kanyang posisyon dito knowing na naka M4 dito si YH. Pero aantayin natin. Uy KLP. Isa lang pre, kaya mo yan. Flash, smoke actually. Kita na yun. Peek, gonna go. XQQ, naku po, hindi nakita yung kanyang balikat doon. Pero yun lang, 4 versus 5 sa loob ng side canon. Nakaltukan agad sa loob. Pero hindi nila alam si JD nasa loob. Pero namatay na rin pala si Loy. Si KLB na lang yung natitira. 1v5. Kapitan, anong gagawin mo? Pero wala na, sabi ni XQQ. Sayang, no? Akala ko, hindi kita si KLB ron. Kita pala siya ni XQQ. Akala ko buhay pa si JJ Min pero nalagpas siya sa site. Yun yung sinasabi ko, Kuya Aris. Gusto ko sana makita na mag-top A itong si Kael kasi kaya na naman ng multiple players na papasok doon pero feeling ko iniisip din nila yung pressure ng evolution power pagdating sa kanila makaposes dito. Uy, naku po KLB. Uy! Munti ka na si YCK doon, pero napakagulang ni YCK. No? Ayaw niya na doon sa bakal, sabi niya. Dito na lang ako sa may, yung trash can yun, di ba? Trash. Pero tamang antay lang galing dito sa UBECMANIAC. A lot more patient playing galing sa kanila dito. Nagpalit na sila. 3 member na ng UBECMANIAC yung nasa B-site ngayon. At si KLB na, yung pinesto nila. Sabi kasi nila, si KLB yung yung gwardiya, yung hinihirap pasukin. Tapos isama mo pa si Loy. Gusto ko sana KLB Loy connection. Gusto ko makita sana Kuya Aris yung as soon as na magbaba ng smoke, yung evolution Lalaban power. sila? Labanan Pipik sila no? Pipik na sila Kaso si YZK medyo makulit magpapa-presence dito sa LB. So obviously hindi sila makakapush ng basta-basta dito sa passage pare. But sometimes you have to gamble. Again, eto na naman yung A-side push. Dalawa lang yung nagbabantay dito. Loy and KLB gumagapang na going to A-side. Etong mga miyembro ng Evolution Power. Tama kaya yung ginawa nila ron? Kailangan yata nila mag-pick dito. I think maglalason. Ay, narinig! Ayun lang ang sinasabi natin. 5v3 and another kill coming from Zai. It's a 2v5 situation. Again, isa na lang yung natitira. KLP. Kaya pa ba? KLB, good shot. Dito kay Mino, C4 down, 1v5. Kita niya yung C4. Oh! Uy, almost getting si What Zay. a sidestep coming from Zai. Grabe, Kyrie Irving sidestep galing dito kay Zai. Napatingin na lang siya sa lupa dito. Ayaw niya magpakita ng ulo dito. Magpapabait na lang siya kay YZK. YZK peeking. Nakita niya si YZK. Hold on, wait a minute. Oh, pero hindi na pala mangyayari. Evolution Power. Monster slot into the Grand Finals. Going up against BaiSha Gaming. The Battle of Blue dito sa Grand Finals.
And ayun na nga ang konklusyon dito sa ating final na semifinal dito sa ACL. Unfortunately, UBECMANIAC losing dito sa ating Eagle Eye 2.0. Ayun nga, Kuya Aris, yung rough na defeat para dito sa UBECMANIAC. Feeling ko nararamdaman na natin na kaya nila manalo dito sa series na to. But then Evolution Power, nagkaroon sila ng magandang read. Si YZK yun nga, getting caught time and time again. XQQ, medyo inoolat sa against yung mga snipers natin dito sa UBEC. Pero malaking step up para dito kay yung triple rifle combo nila na si Zaymino at si YH. Si YH especially, no, kung wala si YH dito sa Evolution Power, pare, kanina pa itong tapos para sa UBEC. Pero grabe yung step up na dito, men. And grabe rin yung YZK. Ilang multi-kill yung ginawa ni YZK doon. 2 beses yata siyang naka 4 kill doon. Lalo na yung global reside nila. Napakaganda ng mga positioning niya. And for UBECMANIAC naman, medyo nakapanginayang lang dahil, ayun na, ito yung ating data. Medyo nag-turtle. XQQ, alam ko si YZK dapat ang ano. Diba, si YZK yung pinakamadaming kill kanina, nakita ko. Oo nga. Parang Pili ko sa KD lang yan, baka mas madaming kills yung kumpara sa deaths. Syempre si XQQ, medyo build back siya na player. So, yun nga, pagbigyan ng XQQ with the MVP 2.12, 1.06 KR. Headshots not that high, pero 88 ADR. Pero para sa akin, men, overall MVP ng series na to si YZK talaga. For me, YZK. YZK, yung tipong player, yung sinabi ko pa lang to sa start ng series natin, imposibleng itilt si YZK, pare. Kahit patayin mo si YZK over and over again, maghahanap yun ng paraan para kumuha ng impact dito sa mapa natin. Pero gusto kong balikan dito yung UBECMANIAC, Kuya Aris. Feeling ko bumalik yung problema nila yung nakita natin dun sa map number 1 na for sure, nakakuha sila ng play sa kabilang side ng mapa. Mapapatakbo sila after the pick. Pero problema nga lang, parang lost sila kung anong gagawin nilang pagkatapos. Maganda yung kanilang set, pero nagugulat sila. Parang hindi sila nasanay sa gano'n na type ng pressure dito sa A-site. And especially dun sa line smoke na ginagawa dito ng Evolution Power. Ayun nga, man, di na nila na-control yung A-site dito, pare. Ayun nga, sabi mo nga kanina, dapat talaga nag-try silang lumaban. Once na mag-smoke na yung kalaban, pwede naman tayong lumaban, pwede tayong mag-flash and mag-pick. Mag-double pick tayo, mag-triple pick tayo. Malapit na gumana yun. I mean, the only reason why natalo tayo dun sa round na, ayun nga, nag-push tayo ng LA kanina, which was yung clutch lang siguro ng XQQ. Granted, hindi talaga dapat clutch yun. Kung nagdikit yung dalawang players dito, JJ obviously picking a bit too wide dito sa House A. But at the same time, ayun nga, men, I mean, Evolution Power hindi pa rin pwede underestimate dito sa tournament natin. Pero congratulations pa rin dito sa UBEC. Top 4 finish. Not bad pa rin, no? Not bad for UBEC. Top 4 finish. Yun nga, paldo pa rin dito sa game natin, men. And ano yung uuwiin nila? 10K? $10,000 US. Not bad na rin, no? Tig 100, tig 100K sila pa rin. Nako po, huwag kang magugulat kung may bagong iPhone si KLP pa. Yung mga bagong iPhone. Naka-iPhone 16 Pro Max na, no? Yun nga, tumitikin pa naman yun dun sa Apple Store dito, pare. Gusto yata makakuha ng isa. Pero yun nga, ang sarap sa feeling na tangible na yung progress dito ng UBECMANIAC. Hindi yung okay, meron nakakuha tayo ng mapa against yung mga mas malalakas na team, yung sub-base paminsan-minsan. Pero ngayon, nakakalaban na rin tayo dito sa mga ibang mapa natin. Eagle Eye, almost na rin yun. Parang mga breaks lang siguro of the game, kagaya ng clutch na nakita natin kanina. And yung Black Widow as well, maganda yung showing doon ng UBECMANIAC against itong Evolution Power na partida yun yung pinaka-best map nila. So, granted, bata pa naman yung mga UBECMANIAC players natin. Meron na silang experience. Onting ayos na lang din. Onting ayos na lang talaga. Onting push pa siguro galing sa kanila kasi dito. makita naman natin wala namang masyadong mistake yung yung UBECMANIAC. Talagang tawag dito, yung pressure lang talaga na madalas talaga na napipressure lang talaga sila. Kasi makita natin ang ganda naman ng play nila, ang ganda ng mga positioning nila. So, pag napipressure talaga sila ng kalaban nila, doon sila nawawala eh. Doon sila, pag nagtatago sila, yung pag nag-aabang lang sila, doon sila nawawala. Kagaya nga ng Arcilia, no? This is only yung kanilang second international tournament or third na ba? Second Third, pa lang. Third. Doon pa sila CFS nung 2023 and 2024. Oo nga pala. Ayun nga, 2023 and 2024. Pero So, as a team is parang second pa lang. as a team, itong roster na to, second stint pa lang, no, dito sa international play. And para sa Arcilia, first pa naman. So, the fact na ito na yung pinakita nila, ngayon pa lang, na nagiging excited na kung anong pwede mangyari sa EWC. Kasi
feeling ko pagdating ng EWC, August, gitna na yun, para gitna na ng year, lahat ng teams, lahat ng players warmed up na. Doon na yung tunay na test kung sino yung pinakamagaling, pare. And malalaman natin yan sa Masters pagbalik natin sa Uy, Pilipinas. Masters. Nako po, Masters. Excited na ako sobra, pare, na mag-cast ng Masters. Obviously, yun nga, probably this is the best iteration ng Masters, pare, in terms ng skill level, no? Lahat ng teams kayang makalasa ng pangarap dito from 1st to 8th. Walang safe sa Masters, min. Kaya, guys, matutok lang kayo sa Crossfire Philippines para dito sa CFSPH Masters. Very, very soon, makikita mo si Kuya Aris na nagko-coach naman dun sa Fervid GT na very exciting, similar dito sa UBECMANIAC. Very exciting young team. Parang lahat ng tito gusto na mag-coach. Yeah, Parang inaantay ka na lang ni, Parang- ni 0-2 tapos ni Tanks, no? Ikaw na lang inaantay, Kuya Ako na lang yung Aris. inaantay nila. Pero sayang kasi kung makakakuha tayo ng another slot dito, baka ako na nga lang inaantay. Yun nga, Meron baka din ikaw na lang mga inaantay, tito noon, pare. mga titos gaming, magiging coach na para sa international. Yun nga, yun nga. Sino pa pwedeng pumasok Si sa top Tito 10? LG. Tito LG. Tito na ba si Buko? Di ba eh? Di pa? Gen Z 29? Cebu. 29? Palapit ng palapit na. 29, sorry Buko kung mali yung age, pero 29 pa lang. 29 o 28? Correct mo na lang ako, Buko, sa comments. Di ko Parang babasahin. 38 na yata si Buko. 38 ka na daw, Buko, sabi ni Haris. Pero yun nga, it's gonna be a very exciting time para dito sa Masters. Para, I mean, even yung acceptance, yung mga ibang teams na nakakapasok pa lang dun sa Open Qualifier, hindi mo talaga silang pwedeng tulugan. Kahit yung Gaon Gaming, men. Nakita naman natin nangyari last year, yung Gaon, kung di nyo nirespeto. Especially yung Eagle Eye, may insidente na pwede na mangyari doon na may top team na matatalo sa kanila dito. So guys, Actually, no one is safe sa Masters. May mga bagong players din yung Gaon Gaming. No? Yung, sino ba yung bagong player Si sa Adri Gaon? yata. Adri? Tama ba? RD or Si Adri? RD? Ako nga Sure pala, eh. no? Wait, pinost ko yun. Dapat alam ko yan, guys. Pero aalamin natin very, very soon. Masters around the corner. Kailan yung simula? 25, 26? Next week. Next week na. So, 1 week lang pahinga para sa mga casters. And mababalik na tayo dito sa PHCF that we all know and love, pare. So, shout out sa mga magiging viewers natin very, very soon. Ayun nga, may announcement naman na lalabas na kung ano yung schedule natin. Pero sinasabi ko na sa inyo, day 1 pa lang exciting na agad ang labanan. Pero yun nga, looking at yung grand finals natin, Kuya Aris. Habang nandito pa tayo. Sige, Siyempre, sige. Pag-usapan bilang fans ng CF, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, men. BaiSha versus EP. BaiSha, they're back. Grabe, N9 is back. N9 is back. N9 is back, pero nagpakita rin si Bino ngayon. So, laban na ng tito ang pwede mangyari dito. I think it's gonna be a very good series. Alam kong hindi masyadong similar si YZK at si 577, pero yun nga, nagsasnipe si YZK. Pero pareho yung vibe nila, yun, no? Anchorish, kaya rin mag-aggressive from time to time, kaya magbuhat. Parang may Swiss Army knife yung Team Taos. Meron ding mga sniper na very, very high variance. Minsan sobrang lakas ni XQQ at ni Xiao. Minsan hindi natin sila makikita sa mapa na yun, and hopefully makita natin yung best version dito ng dalawang sniper natin. Tama ka dyan. Pero kasi, yun nga, isa lang talaga yung aabangan ko dyan, yung N9 talaga eh. N9 talaga. Lagi naman, pagka si N9 yung naglalaro, siya lang, sa kanya lang ako nakatutok eh. Yun nga, Grabe kasi yung galawan na itong parang hindi tumatanda si N9 eh. Four-time CFS champion, Gerald N9 Bais, pare. Really doing it. I mean, Gerald N9. Gerald N9 Bais, pare, hindi talaga magpapatalo ng basta-basta. Pero yun nga, yung performance din kanina ni Xiao, very, very nice. Actually, akala ko talaga na I think yung opinion ko yata na si Du, yung pinakamagaling na sniper dito sa tournament natin. Obviously, di nangyari yung kanina, pinanis siya ni Xiao, men. Pinanis So, ni Xiao. gonna be very interesting to see ano pwede mangyari. And gusto ko rin makita yung kung paano mag-perform yung mga bagong players dito ng BaiSha Gaming. Especially si YTSS na sobrang ganda ng laruan niya kanina, And pare. also si Lai. Si Lai, ba? oo, yung second Lai sniper also. nila. Second sniper, nakakagulat din yung parang malaway ZK din yung pag-sniper nun eh. Parang din si KLB, makakaisa, tapos tatakbo Oo, agad, mga sabay pare. tatakbo, no? Tatakbo agad, tapos si Xiao na bahala kung gusto niyang umaksyon dun sa side ng mapa na yun. Pero gusto ko, fan nga ako ni N9, pero fan din ako ni YDSS, men. Sinundan ko siya, I think sinusunod ko yung E-Star. Dati pa lang nakita ko na sobrang galing talaga ni YDSS, at taas na ng potential. And it's nice to see na napunta na nga siya dito sa BaiSha Gaming. And I think para naman kay Lai, I think galing siyang Team WE, which is obviously kung saan siya kung saan nilipat si CZY, and napunta nga siya palabas ng playoffs, papunta nga dito sa off-season. Nagbakasyon muna si CZY, pare, and habang naandito na si ating tropang na si Lai. So it's
very exciting yung series natin. Best of 5 pa. Yeah. Ano kayong map? Compound. Compound, yeah, Matic possible. yung compound. Classic compound. Yan talaga yung labanan ng mga Chinese, no? Compound, hindi talaga nawawala sa Pili kanila ko yan. ban dun, baban ng Evolution Power Mexico, baban ng BaiSha yung Eagle Eye. Tapos standard 5 maps na sila pare. Black Widow Fort. Black Widow. Yung Black Widow BaiSha Gaming pare. Tapos yung port, yun yung gusto ko makita, yung Ay, port. port kasi parang never pa nalaro yung port ngayon. AC. Sa ACL? Wala pa nagpo-port sa ACL. Wala pa nagpo-port. Hindi pa tayo nakakita ng port dito sa ACL. So hopefully makakita tayo mamaya sa ating grand finals ng port. Oo nga, no? Wala pa tayong port. Wala pa tayo nakikita nagdi-ninja pare. And ayun na nga. And I think mag-i-interview na tayo. Right behind us is gonna be Nini. So guys, wag kayong aalis. Grand finals is just gonna be in a bit. We will see you later. And we will send you to the interview. Welcome back to the stage for the post-match interview session. I'm the host Nini, and for the semi-final second match, congratulations on EP for your victory in this match. It's 2-1. We beat UBECMANIAC, and the MVP is XQQ. Say hi to all the Seafers. Hi, I'm XQQ from EP. And for the first map, it was Black Widow, was our own pick. So before the map, did you think that the match will be so breathtaking? Yes, we thought of that because for yesterday's map, their performance, they were very aggressive, and on the initial stage we lose a lot of rounds early while playing on the global risk. And it seems that at the initial stage we were very anxious. Yes, because we lost several rounds early, so we were in a little bit rush. And also, we call a timeout at 1-2-3. Was that to improve the team communication? Yes, we communicated that what went wrong, and then we calmed down and cheer each other up. And also, for the opponent, they have very strong performance of the opponent's rifle players. Did that put pressure on our team? Yes, they play very aggressive. They are always attacking us. And on the first half of the game, we got only 3 points, and after we switched sides, we got several points. Is that because we took the dominance on the game? Yes, after switching sides, so we follow our in-game leader's instruction. And on the first map, Mino is still the key point. The fans always say that Mino is still burning himself up for the team, and still the one sacrificing most. What's your take on that? I think that Mino should always carry for us, and EP shouldn't be the team where Mino always have to carry along. Because the younger players can also shoulder the responsibility. Yeah, we think that Mino has the responsibility because he has very good performance. And also for the second map sub-base, played very aggressively on the attack. They rushed sides quickly. Did the style put a lot of pressure on you? Yes, they rushed very quickly and they attack very aggressively. So we didn't handle very well with that. And EP was leading 4-1 on the global risk side, but lose several rounds in a row. So, how do you reflect on this loss? I think that when we were on the blacklist, we didn't play it very well. So, you think that our team is not still used to the quick rush, or do you think that it's the reason of the map? I think they have very good performance on their defense, and they changed their side. And for the last map, it was Eagle Eye, and also in the initial stage, it was 4-2. YDK scored a quadra kill with a sniper at A side. Did that help boost the team's momentum? And also in the clutch, there was a 1 versus 1. It was very important. And when it was 6-5, the was dominating. And also when you have only 20 HP and then you kill one enemy. So how was your mentality at the moment? I think that at the moment they lose the C4
C4, so they were holding the C4, and they were holding angles for that. So we took down the enemy one by one. 所以就准备就在那儿赌他一手，是不是？结果给你等到了，拿下了那个残局。可以说，在下半场你和队友的残局发挥应该说非常关键，也是为队伍逐渐的拉开这个比分，拿到了这一场胜场。那接下来就要进入到我们的总决赛了。在这一场赛前啊，之前我们白沙的好兄弟念旧也是给大家加油助威了，但是转眼间双方都进入到总决赛，好兄弟。 要成为竞争对手了，有没有什么想说的？ So we will face our friends. So do you want to say something? Yes, we want to bring out the best performance to our audience. So we look forward to your performance. Thank you for joining us for the interview. Congratulations once again to AP for winning this match, and let's hand it back to the casters. Hoy! Dito pa pala kayo, pre. Akala ko wala na eh. Akala wala na. Pero yun nga, congratulations dito kay XQQ. Bagging yung MVP para dito sa series natin as we take a look dito sa bracket natin. BaiSha Gaming sweeping aside itong All Gamers 2-0. And para naman dito sa ating other semifinals match, a very close 3-match series between Evolution Power and itong UBECMANIAC. Pero ito na nga, BaiSha Gaming versus Evolution Power. Sino ang magse-secure ng guaranteed EWC slot dito, pare? Kaya nga eh. Pero kahit sino naman siguro sa kanila yung manalo, panalo pa din ang China. Dahil 5 yung kanilang magiging slot for the EWC 2025. Pero para sa akin, gusto ko BaiSha manalo. Ako rin BaiSha. Gusto ko rin N9 eh. Sa N9 Tingnan natin, N9 my idol. Pero yun na nga, that is it para sa atin dito sa ating series. Papapunta na nga tayo into the Grand Finals. We will take a very short break. Pagbalik namin, we will have more crossfire action dito sa Grand Finals.
首先，让我们有请 Let's give it up BaiSha for Team Gaming， BaiSha Gaming. BaiSha N9， BaiSha LYE， BaiSha YDSS， BaiSha 577。BaiSha 小小，接下来让我们有请 Coming up next, Evolution let's Power welcome Evolution Gaming Power Gaming. EP Mino， EP YH， EP ZAY， EP XQQ， EP YCK。 枪火铸造赛场， Forged 弹 in 道 fire, 书写 legends 传 written 奇 in every bullet. 子弹上膛 Guns 统 are 治 loaded. 战场 It's time to dominate. The 2025 ACL Grand Final Series, the battle begins now. 穿越火线，现在开始。And the grand finals is on, ladies and gentlemen. And right now, ito na, oras na, 5 games na napakainit na laro at lalong-lalo na, this is gonna be the battle between these two Chinese teams, Evolution Power Gaming versus BaiSha Gaming. We're in cast for the day. My name is Vil. Alongside with me is Sneaker Frog right here. And again, today is a very special day if you are a Chinese. If you are Chinese, of course. And to be fair, no, if you're a fan Yeah. of CF in general, pare, this is a very, very nice grand Yep. final. Obviously, two of the best teams to come out of China dito Yeah. sa ACL, BaiSha True. Gaming. Ganda na story nila. Yeah. The comeback all the way from a lackluster group stage na performance, and then nakabalik sila dito sa ating playoffs. Yeah. And ayun nga, even in the process, beating a lot of our top 4 teams. Pero Evolution Power, of course, our CFS 2024 Grand Champion. So, grabe, bigatin yung Grand Finals natin dito. The last time na makita nga sila Evolution Power at nanalo dito, I mean, kailangan nga din talaga makabawi ng BaiSha Gaming. Lalong-lalo na sila yung naglaglag nga sa BaiSha Gaming papunta dito sa ating lower bracket. And of course, nung CFPL. Of course, pero yung pagbalik naman dito, of course, start of something new. Nakita nga natin kung paano talaga nagwala ang Evolution Power. Sayang, hindi na din talaga nanalo ang mga Noipi. That is a really close one. Buti talaga nakabawi tayo sa sub based on that 1-1 score. Pero yung nga, at the end of the day, Eagle Eye 2.0 ang mag-uuwi nun, syempre, andito ng EP. Pero on the screen right now, makikita na nga natin ang key players, of course. Andito si Lie, LYE, or si YZ. Kalaban naman si YZK. Yeah, to be fair, ang ganda ng matchup na yun. To be fair, sa head-to-head natin, si YZK, probably the most consistent player. Arguably, kanina si XQQ yung MVP ng buong series. Para sa akin, yung MVP dun si YZK, pare. The amount of times na he has saved itong Evolution Power from certain doom sa mga ibang rounds natin. The consistency dito ni YZK, you never see him frag below 10 or 11 frags. And kahit mamatay siya ng paulit-ulit sa mga prior rounds, he is tilt-proof, pare. Yung marerelay mo talaga siya. Kahit namatay siya 3 beses, kaya niya pa rin gumawa ng play
the rounds after, pare. Ito pagdating dito sa Evolution Power, kumbaga talagi tayo, sinusundan ba tayo nito, pare? Sinusundan tayo nito, men. Kasi ikaw, this is the third time na ikas mo ang Evolution Power game because we casted them yesterday. I mean, that is a one hell of a game. Nakita natin doon, umabot tayo sa game number 3. Doon nakalaban, of course, nila yung Team Falcons. I really thought na makakabawi na doon yung Team Falcons, pero sabi ng EP, hindi. Sila pa rin talaga yon. But we have Team BaiSha, which is ang naglaro nga kanina. Of course, if ever na kanina ka pa naglalaro, if ever you have the time to rest, pagdating nga dito, at least mababasa mo yung mga kalaban mo kung paano dito talaga makakabawi nga dito. But right now, for BaiSha and EP, in terms of potential players talaga magko-pop off, sino tingin mo dito? Para dito sa BaiSha, sino pa ba? Sino pa ba, pare? Oo. Yun naman, yung nasa gitna. You have to, actually, para sa akin, you have two choices eh. Para sa akin, si N9 or si Xiao Xiao. Yun nga, I mean, you need those two to really pop off. Granted, si YDSS ang ganda ng laro niya kanina as well as itong si Lai. Pero all roads lead to N9 eh. Pag BaiSha kasi yung usapan dito, kagaya na nakita natin kanina, generational na MVP galing sa kanya dito. And the fact na yung AG, no, binalik nila si ZQ. Sabi ni N9, kakabalik mo lang pre, kanina pa ako nandito eh. Oh, yun nga eh. I mean, lalong-lalo na akala ko pupunta ka tayo sa 3 games pero hindi pala ganun ang mangyayari. Medyo one-sided nangyayari nga pagpunta doon sa second map. Bakit? Alam mo bakit? Kasi every time na magkakalaban yung BaiSha at AG, personalan yun pare. Grabe yung rivalry ng dalawang teams na yun. That's true. And it's really sick to see na it play out to semis. I would have wished na grand finals dito yung BaiSha at AG para makita natin, you know, a stadium filled with yung BaiSha at AG fans. Hindi kasi pasok sa bracket eh. Pero hindi pasok sa bracket, unfortunately. Para sa akin, arguably, mas mahirap yung side ng bracket ng Evolution Power considering they had to fight 2 different regions para lang makapasok ng Grand Finals, and especially the surprise na na-provide dito na UBECMANIAC dun sa prior na series nila definitely is a wake-up call na, you know, no one is safe dito sa ACL, which includes them. Hindi ka immortal kahit anong mangyari, di ba? I mean, lalong-lalo na din nga sa mga players natin kanina, if ever pag-usapan natin yung BaiSha, I mean, pagdating naman sa CFPL, I mean, yes, 2 beses nga natalo ng AG ang BaiSha Gaming 2 times, pero ito pinakamatinding revenge nila. Nilaglag nila ang all gamers na pwedeng pumunta sa EWC, and of course, for these 2 teams, BS and AP, they have all the chances for them in order kung sino pa talaga ang makakapunta nga sa Riyadh, which is malapit na. Medyo malapit-lapit na rin. It is around the corner. EWC, the slot is on the line para sa dalawang teams natin dito to guarantee their ticket going into yung ating event very, very soon. Probably the biggest CFS event outside ng CFS Grand Finals, which is gonna be EWC. $2 million on the line para sa ating mga teams. And I think first prize is most likely gonna be 750K, knowing yung reference ng mga ibang tournaments natin na umabot ng 2 million USD. Napakadaming VIP weapon na pwedeng mabili. No? 750K, that's around 50 mil. Mga 50 mil, tapos bawasan mo, siguro mga 35 mil, mga ganun na rin. Tapos paghatian yung 5, pare. Ang $1 million, ano yun eh? Mga 55. 55 million pesos yun. Mga ganun, mga 35, something like that. Yun nga. Oo, ganun. Di ko alam, hindi pa ako nakaka-earn ng 1 million ng isang bagsakan dito eh. So, yun nga, ikaw yung reference point dito sa broadcast natin. Wow, nakapag-earn na ba ako ng $1 million? Pare kung nakapag-earn ako ng $1 million, pare wala ako dito. Yun lang yun. Then, nandun ka nanonood, watching yung team na binili mo. Galing dun sa CFPL, pare. Pwede. Binili na ni Vil yung Evolution Power, co-owner sila ni Emzin. Pero yun nga, titignan natin, of course, the screens from both sides and, of course, yung map veto natin. We had a theory na nag-usap kami ni Aris kanina. It is most likely gonna be Mexico at Eagle Eye ban, and we are gonna have the standard 5 maps para sa veto natin. Map number 1, feeling ko, if Evolution Power is gonna pick first, then makikita natin ang Black Widow agad dito sa series natin. I mean, do you think malalabas dito ang compound if ever na alam naman natin itong mga teams na to is talagang medyo, kumbaga, iffy sila sa mapa na yun? Depende talaga. I feel like yung compound's more of a map 3. Parang ano yun, yung pang offset lang siguro ng momentum if it is gonna be 1-to-1, pare. Yeah. But again, Mexico and Eagle Eye 2.0 is gonna be banned out. Pagdating nga dito sa BaiSha Gaming together with EP as well. Pero map 1, all toward the desired map right now. The question is, I mean, yes, dito yung mga maps nga natin. Pero pagpunta nga dito, it's all up to them na aabot pa tayo sa game number 5. Yun yung magiging designer factor if ever talaga mapupunta nga tayo doon. And once again, nung huli sila nagkita,
it's just that clean sweep na ginawa nga ng EP nung nakalaban nga nila ng BaiSha in terms of rivalry. Yes, BS, a lot of rivalries nga dito sa tournament na to. But for the side of BaiSha and EP, this is gonna be a really good revenge arc. Lalong-lalo na if BaiSha naman ang nanalo against EP. Sa international stage pa nila nagawa yun, which is gonna be very, very nice if ever they do pull it off. Pero map number 1, most likely, BaiSha Gaming pick. So it's either gonna be sub-base or Ankara ang gusto nilang ilabas dito for the first map. And ayun na nga, we do see the sub-base come out para dito sa map number 2. Evolution Power priorities is gonna be either, I wouldn't say compound na makikita natin na maaga dito kasi yung BaiSha Gaming is also very well known in that map. So I wouldn't be surprised na Black Widow is gonna come out para dito sa map number 2. Sabi is a really good pick na ginawa nga ng BaiSha Gaming dito to the fact na nalaro na rin nila yan a while ago nun sa All Gamers, and with that dominating win na ginawa nga nila, no doubt na there's a chance na talaga meron nga silang aggression and of course advantage onto this game right now. Pero for the side of Evolution Power Gaming, it's gonna be Black Widow. At least default map, it's all up to them. Yeah, all up to them. Black Widow para dito sa map number 2. Map number 3 naman, judging from yung dalawang teams, it's either gonna be compound or port na gustong laruin dito ng BaiSha. If ever gusto nilang painitin sa map 3 itong si Xiao Xiao, then most likely we are gonna see that port map first. Pero if they want to play it safe, compound naman ang magiging laruan nila dito. And you kind of just want to leave the rest of the maps para dito sa map 4 and 5 kasi halos magkapantay sila dito. Pero Ankara, that is the map that slipped out of my mind na BaiSha Gaming is also so good at pagdating dito. You know what, if ever, BaiSha, ito rin ang ginamit nga nila kanina. So if ever talagang makakita nga tayo, just like the thing na ginawa nga nila si AG, that's gonna be really interesting if ever they can actually pull off this win. Pero if ever din talaga lalabas din ang port, it's gonna be really interesting as well. Kasi bakit? Hindi pa ako nakakapag-cast ng port sa tournament na to. For sure. Ang tanong, aabot ba ng port? Yun lang. Yun lang. Kasi yun nga, I think minention ko rin to with yung nag-usap ko ng Chinese caster kanina. Sabi ko, it's either gonna be 3-0 or 3-2. It is port. Yun talaga yung X-teams dito. Pero port para sa map number 4 at test para dito kay YZK at kay XQQ. And we go into map number 5 of Compound. Para sa akin, Evolution Power, if you do not win the series by map number 4, magiging delikado sila sa map 5, pare. You know what? In terms of map picks right now, for the side of BaiSha Gaming, kailangan nila ma-set up yung pace. First pick nila yung una. I mean, yes, if ever talaga malasod nga nila yung pangalawa, map 3, yun yung pinili ng mapa. So, it is actually a proving ground and testing ground pagdating nga sa sub-base if and only if magawa na paraan ng BaiSha Gaming na ilagay na yung momentum nila all towards these matches in order for them to get the 3-0. Like what you've said, it's all up to the 3-0 and 3-2 dito sa dalawang teams na to. Last time na nakita sila, EP ang nanalo, pero upon checking the map drafts right now, medyo lumalamang ng konti ang BaiSha. Oh, para sa akin, medyo lumalamang yung BaiSha. I mean, having Ankara and sub-base sa first 3 maps nyo, you're definitely gonna be in the driver's seat kung kayo yung BaiSha Gaming. Pero Evolution Power, no, they have some tricks up their sleeve. I think yung hindi nakikita ng mga tao pagdating dito sa BaiSha Gaming at Evolution Power is sobrang similar sila as a team. Yeah. Yung pacing lang talaga yung pagkakaiba dito. I think Evolution Power, they like to play slightly faster. Yung BaiSha Gaming naman mixed yung kanilang pace. Depende na lang siguro sa mood ni N9 kung gusto niyang dumiretso sa kalaban or, you know, play the more methodical way. Pero yung pinaka-interesting sa akin dito, yung dalawang snipers from both sides. XQQ at si Xiao na, you know, very momentum-based yung kanilang laruan. No? Kung pangit yung laro ni Xiao, kung pangit yung laro ni XQQ, then ayun nga, there's gonna be 2 missing snipers at maglalaban na lang siguro dito si YZK at si Lie, pare. Well, it's a good thing. Why? Kasi si LYE, Lie, Lai, kung ano man yan. Kasi pagdating dito sa stadium, LYE yung base. Ang sabi sa atin, Lie. Pero yun na nga, no? I mean, pwede naman siyang mag-pick up nga dito ng sniper if ever you can actually get that. Kasi, of course, upon checking din sa mga iba't ibang mapa na nakita nga natin, all based sa CFPL, pagdating nga dito, nagdo-double sniper na rin sila, though. So, kahit hindi man mag-pop off nga dito si Xiao, at least meron siyang player to lean on. Andyan yung mga ibang players nga dito para talaga mapunan yung kulang dito nga sa team nga nila. Pero like what you've said, it's a really good point as well. It's all about the balance between the sniper, sino makakakuha ng momentum, sino makakaset nga ng pacing. Once again, this first map is really important for the side of BaiSha Gaming. This is the map that they picked, and they really need to step up papunta dito. Tapos naka-warm up pa yung Evolution Power thanks to UBECMANIAC dun sa sub-base. So I think para dito kay N9, he's gonna tweak yung strats a bit siguro na to be a lot more slower kumpara sa pacing na nakita natin dun sa UBECMANIAC. And I think yung pinakamalaking rason
kung bakit yung UBEC had a hard time sa start ng game. Dahil nga yung sa ginagawa ng EP dito was the constant presence na nakita natin sa second mid. Obviously, pag kukuha ka ng A-site dito sa sub-base, you're gonna have to get second mid kasi pag dumiretso nga kayo dito sa luwag with no support galing dito sa CR pare, I mean, you're dealing with 3 or more players dito sa A-site plus yung rotation pa dito sa second mid with no one cutting. So, that second mid control, very, very important point para dito sa sub-base. And how good the B defense is. Kasi yung B defense, medyo magiging independent sila eh. Yeah. Pero pagpunta naman dito nga sa mga mapa na to, no? I mean, to the fact that it's all about the methodical gunplay na pinapakita nga rin talaga ng EP and BS. I mean, anything can happen for sure. It can be fast, it can be slow. Pero for sure, in terms of pacing, talagang itong round 1, first half na to, they really need to step up. They really need to set it up as well in order for them just to take down each and every one for the side of Evolution Power and BaiSha Gaming right now. Everyone is at stake. I mean, if ever you're gonna win this, that EW slot ang talagang makukuha nyo nga in terms of supports. Dito yung mga supporters nila ready, more than ready for them just to support other teams in order for them. Talagang sasama nga sila papuntang Riyadh eh. Oo nga eh. I really feel like any of these teams na possibly napupunta dito sa Riyadh honestly deserve. Kasi Evolution Power can win, BaiSha can win. Yun talaga yung form ng mga Chinese teams natin dito. Like I think as low as top 5 kaya manalo dun sa mga international tournaments natin. But, at the same time, still have to think about yung mga ibang teams natin from the other countries, kagaya ng Falcons, UBEC, Arcelia potentially, dito sa EWC very, very soon. So, kailangan maging prepared yung mga teams natin dito just in case. Kasi from what we've heard, dun sa interview dito ni XQQ, parang the pressure just kept on mounting dito sa Evolution Power nung kalaban nila itong UBECMANIAC, and ang daming adjustments na kailangan nilang ginawa just to get that win para dito sa map 3. Well, it's all about the pressure nga, no? I mean, coming in from a win nung nakalaban nga nila yesterday yung KZ, kumbaga talaga na-shaken up yung Chinese esports scene dito eh. Competitive scene for sure. I mean, the top seed of China biglang na-take down ng top 2 ng Philippines in terms of the last tournaments nga nasalihan nga nila. But right now, we're gonna get to see the map data here in this map. Once again, this is the map pick coming in from BaiSha Gaming. They won their sub-base a while ago. Nakalaban nga nila yung all-gamers. So maybe they have this kind of advantage going in here in this game right now. Problem is, for Evolution Power, doon sila nagkaroon ng problema. Nung nakalaban nila kanina, yung mga tropa nga natin from UBECMANIAC. But right now, without further ado, ladies and gentlemen, game number 1 of the Best of 5 series, Grand Finals of ACL 2025. Sneaky, Jing'an na ba? Gina ako, men. And ito na nga, BaiSha Gaming dito sa ating BL side. Evolution Power na andito naman sa ating GR defense. First para sa EP as it is sub-base pick nga dito ng BaiSha. So you do get the privilege ng pag-pick ng sides. And I think para naman for China versus China na matchup pagdating sa sub-base, you're gonna see a lot more rounds pagdating dito sa GR side. As feeling ko talaga it's just an exclusive Pinoy thing na BL-sided yung mapa na to, pare. Pero yun nga, we have the vent control already. Pinapakita nga kanina ni Lee. But at least, it's all that push and pull na pinapakita rin ng mga players nga ng BaiSha Gaming. It's just this timing na kailangan din talaga na nila ma-pull off right now. I am expecting that this game na BaiSha versus EP would be a really long one. Hinanda ko ang sarili ko dito, Sneaky. Ang tagal nitong game na to sigurado. For sure. Could go all 5. Or could be a quick sweep. Depende talaga sa form ng mga players natin dito. Mino first spotting 3 players crossing already. Papasok dito na lockers. Pero N9 na nahabol si YZK. Sound nakita na nga si XQQ. Si Mino nakaupo sa side. Pero YDSS. Napakabilis ng push dito ng BaiSha Gaming. 5-man in machine room. No chance whatsoever. And Zay at YH na lang natitira. Yun lang. Yung dalawang entry pa ang naiwan. At this moment right now, at least BaiSha Gaming, with all the ending na ginagawa nga nila, at least yung pickoffs dito, really perfect onto this game. But the flick coming in from YH, connecting on to 577 right now, giving them that room opportunity for them just to get that C4 done onto B. YH all alone, super low together with Zay as well. Napakahirap nito mga tropa at lalong-lalo na yung mga players nga ng BaiSha Gaming, medyo puno pa yung HP. And with this hold that they're doing right now, this is gonna be a really hard retake nga. And with this, usapan na lang tayo ng stats sa next round. You know, I mean, very, very good peak. Galing dito kay 577, hard checking itong passage, nakanto ka agad dito. Si YH napapak sila, man. I mean, you can't really retake realistically with only 10 HP on 2 players.
So might as well use the time para pag-usapan na lang kung ano yung strategy going into the next round. And very, very nice entry papunta dito sa lockers. Hindi sila nakareact agad eh. Parang nagulat na lang sila. Si N9 nasa harap mo na. Utility play, talagang it wins games na ginagawa nga rin dito ng BaiSha Gaming. And it's just, kumbaga, sa first 30 seconds of the game, pakiramdaman lang muna. If ever pick up nga dito yung mga snipers nga natin, pwede na. If ever wala, try natin naman umubas muna ng site. And after that, engage ulit tayo. Try to get that utilities done again bago tayo makapasok sa site. And right after that, it's actually game over. Yung nga sa kalaban nga natin right now, which is Evolution Power Gaming. Once again, anything can happen. For the side of EP, they really need to regain itong momentum na to na kinukuha ng BaiSha paunti-unti. Well, it's just the first round anyway, pero yun nga lang, yung first round kasi natin na to, siya yung nagdidict na rin ng mga susunod na rounds eh. For sure. Pero tignan mo naman yung score ng mga BaiSha players. No? Tig-isa sila lahat. So everyone got their fair share of the pie dito sa round number 1. And it is gonna be a quiet start to the round other than kay Xiao Xiao na nagpo-poke and prod dito sa loob ng smoke. Pero wala pa siya makukuha dito. It's kind of trippy na pag Chinese versus Chinese yung kalaban natin or kalaban nila or kalaban dito sa Grand Finals, kabisado nila lahat ng angle kahit nasa smoke pare. So, nowhere is safe natayuan dito sa second bit. Well, ito yung maganda rin naman, diba? I mean, playing together for like what? Years already. Na kayo-kayo rin talaga yung naglalaban-laban dito. There's no way na hindi mo rin talaga makakabisado yung mga positioning ng mga makakalaban mo. And right now, slowly and surely, that is 577 paving his way towards A, and this is gonna be it. That is a flash. That is a utility play. Na pinapato ngayon na BaiSha Gaming para yun nga lang. That is N9. They're gonna 577. Take it down. Everyone nga dito. Lia as well. It's just everyone really contributing their kills in order for them to win this round. Everyone is performing good on this map. Grabe na yung BaiSha Gaming. Not letting anyone step foot anywhere close dito sa ating site. And grabe, that second mid push, hindi naka-react na maayos. To be fair, feeling ko nagkamali dun si XQQ. I really feel like he should have just backed off all the way dito sa vents and try and see if he can get a better angle dito sa Sigip. But unfortunately, he was a bit too greedy trying to get a 2K sa pagkababa na dito sa CR. Not waiting for his teammates and nagkaubusan na lang sila dito. Pero credits to Lai specifically. Good cut on the rotation. And kay N9 as well, doing his thing like he did dun sa last series natin. If ever we're gonna talk about yung mga wins nga ng BaiSha Gaming moving forward nga dito sa ating tournament right now, hindi pa nagkakatalo ang BaiSha Gaming. Lahat ng nilaro nila, clean sweep, 2-0. Kumbaga, sa lahat ng mga teams dito, sila yung chill lang. Hindi sila ganun kapagod comparing to EP na ever since yesterday, laging 3 games yung nilalaro nga nila. So if ever na EP can push it to a 5-game series, hindi na nga tayo magugulat nga dyan because EP loves that at medyo mataas na rin yung win rate nga nila. Actually, 100% win rate if ever napupunta nga tayo sa game number 3. But right now, onto the side of Mino together with EP, the delay is on Sneaky. Pero mukhang papasok na rin talaga sila ngayon sa B. Yun na nga, locker is gonna be occupied. 3 players. Gusto pumasok dito, YDSS, N9, and 577. Scary names popping out dito sa screen natin para kay Mino. Pero Mino, playing soda just in time. Pero mapapaalis ba dito si 577? Feeling ko, gagawin nila dito, iiwan lang nila si 577. Pero yun lang, Tito Mino, nagpapakitang gilas. Pero si Xiao will take him down eventually. But that's a good start to the round para sa Evolution Power. Tatlo agad yung nahuli nga dun sa may lockers area. And for the side of BaiSha Gaming right now, at least they're down by 2. Pero itong tatlong remaining players ito, mali mo talaga makabawi pa. Pero pagpunta naman dito ngayon onto the side of XQQ, at least that kill again onto Leia. That is huge for them though. For them to regain the momentum nga na talaga kinukuha nga ng BaiSha dito paunti-unti. 38 seconds. Pero it's a Xiao again making havoc, wrecking the heads of the players of EP. But at least BaiSha Gaming, sila yung nawala. Sila yung naubos, Evil Power with a comeback. Yeah, Evolution Power, finally around on the board para sa kanila dito. Good 2K para kay Mino dito sa lockers to clear out those 2 players. Granted, maganda yung trade ni Xiao, but it was not worth it at the end. And the defense was just really, really good. Pati yung Vents player was actually caught in the process. Pero titignan natin kung paano nga gagana kanilang east side push. Lahat ng tao na dito sa luwag.
Probably alert dito sa second mid galing dito kay Xiao Xiao. Pero Xiao Xiao cutting the rotation kay XQQ at YZK napakadaming pinapasabog dito sa A side. YH goes down. The continuous spray ni N9 at inubos niya na lahat ng tao dito sa A side. And for BaiSha Gaming, this is what they need. Kailangan nila itong momentum na nga ito. Pero yung nga, Zane Emilio natitira. Pero that is a spray down again. Coming in from 5-7 to 7 to get a YDSS. Complete turnaround of events. Really thought EP can actually get that win. Pero pagdating nga dito sa BaiSha Gaming, the spray down, it's just connecting onto the heads of EP right now. Pero ito na nga, BaiSha Gaming, oo, binigyan nila yung EP kanina ng isa. Pero pag nagsama-sama sila with this advantage, with this aggression, EP biglang nawawala. Oo nga, I mean, grabe yung ginawa ni N9 at 577 doon entering towards the side. I like yung pacing ng BaiSha Gaming dito sa kanilang BL side, waiting for the burst. And yung burst, hindi makontain ng EP, hindi kaya ni YZK. And hindi kinaya dito ni YH. The nades were too good. Everyone was blind. Wala talaga sila magagawa doon with the amount of people na nakababa na. For the side of BaiSha Gaming, syempre, it's just round after round after round. Just gonna switch up itong mga strats nga and pacing na gagamitin nga nila. Oo, tinry nila yung really fast-paced onto that fourth round. And yeah, nakuha nga nila yon. Pero with this, let's see if ever they can actually pick off one right now. This is what happened nung past 2 rounds nga natin, no? It's just that push and pull onto this map. Check if ever meron ba really hard contact play, default play as well na ginagawa nga dito ng BaiSha, pero EP walang sumisilip, walang kumukulit. Actually, yun ang inaantay ng BaiSha Gaming if ever meron ba talagang kumulit sa kalaban nila eh. For sure. Pero tignan mo naman, parang gusto yata mag-push ng luwag ang evolution power dito para lang pa-check kung sino ang nasa loob ng second mid end or woods. Pero I really like yung adjustment dito na evolution power na instead na si XQQ na nandito sa bench, si YZK na lang as he is better in those panicky situations. Pero 55 seconds na lang natitira. Second mid is under control dito ng BaiSha Gaming. Pero masaspatan ba nila yung sniper na nasa loob ng bench? Bulag na bulag. Pero si YZK, umiiwas lang nag-aantay ng opportunity dito. Wala silang idea at all, pero napakadami ng tao nga dito sa control room right now. Pero this is it. This is the push coming in from BaiSha Gaming right now. Pero YZK, all you need to do is wait. Itong patience nga niya. Let's see if everything, kung kaya ba talaga niya maantay yung mga kalaban niya dito, if ever talaga makakaisa siya. Pero hold that thought. That is N9 and Xiao dealing the damage onto the side of EP. This is a 5 vs 2. But right now, that is YZK falling down into the hands of N9. And once again, YDSS staying alive, getting all the kills. BaiSha Gaming wins that round again. Grabe ka na, N9. N9 is on another level sa event na to, pare. N9 might not have the best season nung CFPL, pero pagdating talaga sa international play, he's a demon. Yeah, doon talaga sila bumabawi dito eh. No? Mas babawi sila kung kalaban nila yung mga taga-ibang bansa kesa doon sa sarili nilang liga. Ganun na yun. Basketball reference, kagaya na nakita natin kanina, yung BaiSha Gaming, si N9 pagkalaban niya yung AG. Parang si Jamal Murray pare pagkalaban yung Lakers. Gumagaling sobra. PBA, meron ka ba dyan? PBA? Hirap, no? Hirap ha. Oo. Hirap, pare. NHL. Oo, sino? Hindi ko rin alam eh. Kahit sa akin, wala rin akong maisip eh. Pero yun na nga, on to this game right now, kung ano nangyari dun sa first and second, papunta dun sa 5th round mga tropa, ito lang din yung talaga nagagawin nga dito ng BaiSha Gaming. Pero ito no, kumbaga, napakahirap kalabanin yung death ball ng BaiSha. Kumbaga, yes, shark. Kumbaga, alam naman natin kung paano gumalaw ang mga isda, di ba? Sama-sama. Kakalaban na Azul. Pareho silang blue actually. So, Dragon versus the Shark para dito sa Grand Finals natin. Ano sa tingin mo ang mas lamang dyan? Feeling ko Dragon eh. Siyempre Dragon, man. Dragon talaga. Mystical being yan eh. Oo. Ang Dragon lumilipad eh. Yun nga. Pero talo yan kay N9. Yun talaga yung mystical being, pare. Si N9 lang talaga malas. Si N9 talaga makakatalo nga si EP. Pero right now, there's a push coming in from BaiSha Gaming. The flashes, the nades, the smoke. Pero YH waiting patiently. Pababa pa sila. Makikita mo na yung mga kalaban nga nila dito. Pero pagpunta naman, doon lang sa may CR. Oh my God! God! Bumabawi pa. Pero nangunguna si YZK. Meron pa siya mahuhuli dyan. Pero yun na nga. On to the side of XQQ. He's gonna catch one. There's a 4v3 already. 35 seconds in. Uy, at stop. saan pa sila pupunta? Diyos ko, yung oras mo nawawala-wala
na. Pero YDSS, meron siyang enough time, meron siyang vision. Dalawa makakatapat niya. The wall bag is here. The spray down connecting onto one. XQQ with a trade. And N9, kinakalaban pa si Mino onto CR. Pero it's not yet over dahil si XQQ buhay pa. Tignan natin the super rookie para dito sa Evolution Power, now a sophomore. Tignan natin kung kaya niya mag-clutch in this 1v3, pero hindi pala. Titigilan na lang ni N9 before he even thinks he can clutch. Pero grabe. Trap na dun si X. Kawawa si XQQ dun sa shutter kanina, man. When Xiao was looking at you, si N9 nakatingin sa'yo. But then, na-realize nila, libre itong A-side, man. Pasok na lang natin to. And hindi in-expect ni Mino, men. Si Mino akala niya makakapitas pa siya ng isa eh. Pero hindi eh. Talagang pinipitik-pitikin na siya from CR eh. Pero it's just for 5-1. Oo nga, lamang dito pa rin ang BaiSha Gaming. Pero if ever gonna ask you, do you think this is kinda late na timeout na binato ng EP? For sure, medyo late nga yung timeout. I would have wished na 4-1 or 3-1 pa lang nagta-timeout na sila dito considering yung nature ng rounds, no, kung paano na nanalo dito yung BaiSha na wala ka talaga magagawa once they enter the site. So ano yung magiging adjustment dito ng EP? Yun yung pinaka-importante dito. I like yung adjustment na nilagay nga si YZK dun sa vents, but then hindi ko alam talaga yung ginagawa ng BaiSha Gaming. Their second mid control is so good. Yung ginagawa kanina ng Evolution Power ng kalaban ng UBEC, which is just denying second mid again and again and again, seems like na-figure out ng BaiSha Gaming na pwede na lang namin i-push yung smoke. Na yun na yung lagi nga nilang ginagawa. Actually, yun nga si YZK nag-aantay sa vents pero may nakalaban na ba siya doon? Wala pa. And for the side naman ngayon ng Evolution Power Gaming, I mean, the best score na makukuha nga nila onto this first half is actually 5-4 and they really need to get that. Kumbaga, the pressure is on. Coming in from Evil Power. This map 1, ito yung magsasabi ng pacing all towards sa mga susunod nga nating mapa. And this is gonna be the most crucial part ng Grand Finals na ito, which is yung map 1. But right now, EP, ano ba yung mga napag-usapan nga nilang, ano yung mga kasing adjustment na pwede nga nilang gawin ngayon? In terms of adjustment, actually, look at YZK. Hindi na nilalagay sa vents. Sa A na. They're probably gonna ignore vents for the entirety ng game na to, honestly, which is a good idea kung gusto mo mag-focus dito sa mga sites, pero kung may makalagpas lang talaga na isa doon at isang magandang timing lang from the vents player, YH could be in big trouble dito, pare. Pero tamang kalmado lang sa start ng round para sa BaiSha Gaming. Kalmado lang lahat mga tropa, kundi hindi mo sila magpapakita ka dito. Let's see if ever yung chip damage, may magagawa nga sila onto that nades as well. But in terms of smokes, they have an idea onto that whereabouts, pero hindi pa rin talaga sila nagko-commit nga ngayon. I mean, onto this 4-1 split, they're just leaving itong si Xiao all alone. If ever meron pa siyang mapipitas nga all towards B, if ever na meron magpo-push out nga doon. But right now, siguro, papasok sila 40 seconds, 30 seconds, God knows when. But at least, onto this lineup na binabato ngayon ni 577, medyo nag-ready na rin sila. Luwag yata yan, or harap ng luwag. So, intentions to probably fake itong A-site. That's probably just to smoke yung cross papunta dito sa metal box para maging slightly safer if ever magpupush nga sila dito sa A-site. And ang ganda ng laruan dito ni Xiao to the point na pwede na siyang iwan sa isang side ng mapa at pwede siyang gumawa ng sarili niyang play. That's the benefit of having a really good or a Xiao in really good form kung kayo yung BaiSha Gaming dito. And mukhang, ito rin kasi yung maganda nga, di ba? Kumbaga napaisip ang EP nga dito, okay, walang nagve-vensa. Pero ngayon, merong sumisilip na isa. Which is, itong mga players nga ng BaiSha Gaming, na kondisyon nila ang EP na walang pumapasok dito, pero mukhang papalitan ata nila because YDSS is here. What a really smart move coming in from BaiSha Gaming na talaga pabago-bago nga talaga yung positioning nga nila, pero look at that, it's just the players from BS slowly and surely creeping out all towards A, but right now that is the kill coming in from Bino. YH, the turnaround of events. We really thought this was going to be a really good win coming in from BS, but EP will finish it all. And that is a second point coming in from Evolution Power. Nga, medyo naubos yung BaiSha Gaming dito, realizing maybe those slower kind of strats na nakikita natin not really working out in their favor. Maybe they need to bump up the pace once again para gulatin itong Evolution Power, but very well played galing sa kanila dito. Obviously,
removing yung sniper galing dito sa vents, freeze him up para dito sa CR, freeze him up para dito sa A site. And unfortunately, yung timing doon ni YDSS napakapangat as soon as he started crawling sa vents. And kagaya nga na sinabi ko, kung hindi nyo kaya i-disrupt yung CR habang nagpo-push kayo ng luwag men, that's a death wish pare. I really thought nga talaga makakapitas nga ni YDSS doon. All the changes, all the adjustment, ginagawa na rin dito ng BaiSha Gaming together with EP. But at least onto this position, again, the aggression is here. Zay catching one, YZK waiting patiently, mga tropa, pero yung flashes nandito na, pero yung nga through that smoke, apat yung nagbabantay nga dyan. Pero it is gonna be the push and pull. Once again, nagagawin nga ng BaiSha. Yes, they will. And with all the utilities coming out, this is gonna be a much harder attack na gagawin nga ng BaiSha Gaming to the fact na wala na silang maibabato dito. Yes, may nade pa. Yes, may flash pa. Pero ito na lang ang natitira nga sa kanila. And now, Xiao, all the way from B kanina, ngayon, nasa vents na siya. Kumbaga, paikot-ikot lang sila. If ever may mapitas, pwede na. Maghahanap ng tatalo na player yun if ever he did stay dito sa vents. So, si XQQ, no, kung chinek na yun, tas hindi siya careful, nako, mawawalan siya ng ulo doon. But then, it is a different game plan para dito sa BaiSha Gaming. N9 already down, so tatlong passage, isa dadaan sa locker room, nakalagpas pa si YDSS somehow. So, distracted yung mga players dito ng Evolution Power. YDSS tried to take down si Mino. Mino, good spray, pero yun lang. That is the goal. Walang pake si YDSS kung hindi siya makapatay doon as long as he distracts yung mga passage players. Kumbaga, they really want to disrupt itong mga kalaban nga nila and just try to get that distraction play onto these players as well. Meron pang tao sa fence at Diyos ko, YZK, delikado ka nga dyan kasi may nagbabantay sa'yo. Isa, kaya pa ba? YZK, catching one, and that is the kill! Hindi tumama ka, munti ka na, pero buto talaga nag-pistol at yun talaga nakakuha. It's all up to one. XQQ, all alone, and that is Xiao Xiao. Getting that kill again onto the hands of EP. And right now, it's just BaiSha Gaming. The switch of ginagawa nga nila. The amount of timing, oh no! What a really good timing na pinakita nga nito mga players na nga to. At lalo si YH nga kanina, it's just medyo mabagal lang din talaga yung ginawa nga ni YDSS kanina na kill. If ever, kaya sana na yun. Sobrang basic ng logic, no, ng BaiSha Gaming dun sa round na yun. Sabi nila, di nagana eh. Yeah, let's go B, man. Testing natin yung 3 passage, 1 LR, the usual push na nakikita natin dito sa B site. And obviously, no, I think EP was really expecting something more unorthodox. Pwede natin tawagin dito. Yeah. Na siguro 4 passage or more, you know, more players just rushing in dito sa site. Pero yun na, bog standard push pumunta nga dito sa B ay gagana para sa BaiSha Gaming. 6-2 already, no? Yeah. Sa start ng half natin. I mean, BaiSha Gaming, man, sa base, sa mga pinaka-magaling na map para sa kanila dito. Siguro to sum it all up, expect the unexpected na gagawin din to ng BaiSha Gaming. Of course, you don't want to know kung ano ba yung mga gagawin nga ng mga kalaban mo in order for you to get an advantage right now. But at least, on these kills, on these shots na ginagawa nga ng BaiSha Gaming, it's just warning shots, of course. Nagpaparindig lang sila dito, nagpapakita nga sila. Kumbaga, they really want to assert dominance dito ngayon sa may papasok nga na second mid. But at least, on to the side of N9, this is gonna be really crucial for him though. Kasi kailangan nga nilang masira to for them to get probably sa vents. Pero yun nga na medyo mahirap kasi nga doon si Zay with a spray and pray. And that is Lie getting 2 already. Zay together with YH is now down for the count. At ito na, unti-unti na mga tropa, makukuha nga nila yung control papuntang second mid. Pero hindi, dire-diretso na sila papuntang A bigla. Pero may tao ba doon sa may CRO o meron sino? Si YZK nag-aantay doon. XQQ, mag-rotate ba? Lahat galing likod! Yun lang, as they have to, kailangan nilang dumaan ng luwag dito. Hindi sila lahat pwede dumaan sa sikip. XQQ trying to go down, pero na-stuck sa dito sa luwag. Hindi na sa nakababa. YZK na lang natitira. And let's see, the most consistent player dito ng Evolution Power. Can he produce another clutch para masalba ang round na to? Spray's gonna go down, pero hindi na sa papababae ni Lai. 7-2, BaiSha Gaming with a dominating lead before the second half turns, pare. The saving grace coming in from the players of BaiSha Gaming. Really thought that's gonna be the end for the side of BS. Pero sabi dito ng EP, nagpakita sila. Inubos pa rin ng BaiSha Gaming to. Okay na sana yung 2-man flank na ginagawa nga nila pero hindi napigilan sila dito ng BaiSha bigla. Pero pagdating naman dito mga tropa, medyo mabilis ata yung gagawin nga ng Evolution Power ngayon. This is actually different, way different than what BS is doing kaninang first half. Yun nga. And it's the fact na parehong si Lai and si Xiao Xiao is actually diffing. Itong si XQQ, no, he's not having the best time dito sa sub-base. To be fair, it's not really the most sniper-friendly map, no, kumpara sa mga ibang mapa natin. But definitely, you can do some work
Pero yung experience ni Xiao Xiao dating sa mapa na to, sub-base, one of his favorite maps as well. Di problema sa kanya para magbuhat with that AWM. Pero titignan natin ano gagawin ng Evolution Power dito. Take Woods control, problema nga lang, can you take second mid? We're gonna get to see that kung talagang kukunin nga nila. Pero for sure, BaiSha Gaming, they don't want to let that happen to the fact that they really don't want to give EP that enough space para nga din talaga makakuha sila ng much control more than sa nakokontrol nga dito ng BaiSha Gaming. Pero in terms naman of paving the way all towards B, it's just EP na medyo nagpaparamdam ata dito sa may gitna. Tamang presence lang dito sa B-side as well. You do want to mix it up kung kayo yung BaiSha Gaming. Hindi naman pwede na apat sa isang site. Itong EP and then, or BaiSha and then you go in. Oh no. Pero Lai, ang ganda ng angle niya dito. Ay, pero nakalis. He did see a glimpse ng mga players natin. Pero Lai, nakaisa pa nga. Pero hindi nila alam si 577 na andito pa sa rampa. But what a shot from Tito Mino! Pero pipigilan na sa dito ni N9. XQQ na lang, men, naubos sila doon. N9. Yeah. Sabi niya, ako na bahala. Tito on Tito violence dito sa A-site, pare. I would like to point out yung si YZK all towards defense kanina, pero it's just someone actually killed him. To be honest, makukuha sana nila yun if and only if yung mga players dito ng Evolution Power is na off yung timing nung kalaban nga nila. Pero in terms of timing, BaiSha Gaming pa rin talaga yung nanalo nga dito. Sandwich play, yes, they can do that. They have the high ground advantage as well. So, if ever na ganun yung mga nangyari, na yung timing online sa EP, pwede sana. Pero hindi nga talaga. Hindi talaga, men, eh. I mean, to be fair, no, BaiSha Gaming, this is their map, pare. Sub-base is really an El Clasico para sa kanila dito. And Bill, you know, just read their name, man. Hindi mapapaisip ko talaga, magaling talaga yung BaiSha Gaming dito sa sub-base. Think really hard why dun sa pangalan nila. Okay. I'll take that. You'll take that? Nag-gets ang chat, hopefully. Ayun na nga. Sige. Pero 8-2 men, no? Hard why, no? Merong 8-2 sa sub-bases. Kumbaga ganito, if ever meron tayong tawag doon, isusupport dito. BaiSha. Oo. Tama, no? Oo. Siyempre. Kumbaga kanina nung laban, actually sayang nga eh. If ever dito sa second finals, Ubek. oo, sayang yun. Kasi tandaan nyo, Gandang laban yun sa sub-base Oo. sana. Labanan ng BL din eh. tandaan mo, nasa Diyos ang awa. Nasa Bisaya ang lakas. Lakas, pare. Lakas. Ang lakas nila kanina, sayang lang talaga. Sayang lang talaga. Kinabahan ka ba? To be fair, no? Hindi ko naman sasabihin yun, pare. Hindi mo sasabihin, pare, we cannot, pare. Pero you know, magigets naman yan ng mga... Gets nila yan. Gets nila yan, that's for sure, knowing yung ZF community, pare. Oo. Pero audio malfunction, yun lang. Ayun lang. Yun lang. Pero rinig naman tayo. Andito naman tayo ngayon sa oras Time check. na may mga problema na naman. Time check natin. Oh, time check. tayo. 6:39 PM. dito sa 6:39. Shanghai. Okay, ilang minutes kaya to guys? 5-10 minutes, ilagay nyo na. Ang manalo, Sneaky na bahala sa VIP. Yung. Sana meron pa akong ego eh, actually. Pangloto ko nga, GP lang. Mhm. Wala akong ecoin pare. Baka naman. Mag-report ka lang, pare. Oo nga. You do get free ecoin, by the 2H way, din yun guys. eh, no? If you do report yung mga makukulit natin sa mga ranked match, you do get ecoin from time to time. So make sure 2H gawin yun, nyo, di ba? to kinda help yung malinis Tama yung ba, community 2H? natin. 2H, oh. Kasi Pwede 200 din ako eh. Oo, 2H din yun pare. Ay, ano yun, 200. Sana pala ecoin. nireport Siguro ko yung mga- yung naglarank ako ng isang araw. Pagkatapos ko mag-ban ng barel eh, Nasipa ka agad. nasipa na agad ako. Sinipa ka 5 beses, pare. Oo, sayang di ko siya na-report. Sorry akin, ako may kasalanan doon. Yeah, guys, make sure to report. Yun nga, no, yung kinda help the community para Yeah. linisin naman natin yung Of course. CFPH. Pero yun nga, audio malfunction pa rin ang problema natin dito. Hindi yata makarinig yung mga isang player. Basta pa, basta... Kung audio malfunction, siguro yun nga. Well, naka-wired naman sila, so wala yung thought na magkakaroon ng tawag doon, ng lowbat. Walang ganon. Naka-IEM sila.
for sure hindi tayo naririnig ng mga ng mga players kasi nga naka military grade na Soundproof headset. Oo, nagka-cancel yan, boss. Yun nga, and it's not gonna matter anyways kasi hindi naman sila marunong mag-Pilipino. Oh, exactly. Malay mo, si Mino, Pinoy. Mali mo, hindi, si Oo. N9 Pinoy yun eh. Tandaan mo, si Mino, why na lang yung kulang, Minoy. Oo nga pala, Minoy versus Gerald N9 Bahis pare. Oo. Yun, labanan talaga. Tunay, may, the Pinoy somehow made it dito sa Grand Finals natin, that's for sure. Okay. Kung ako sino start niya na, baka kung ano pa magpag-usapan namin dito. Ayun nga, kakas na lang natin yung nasa stage, man. Grabe yung camera. Oh. And right now, we can see itong boom camera. Kitang-kita. Zoom in yung monitor. At saka yung camera na Obspot. Yun nga, isa sa mga sponsors dito ng ACL, guys. By the way, they also sell dito sa Pilipinas. So make sure you do indulge. Gusto ko yan eh. Sinusundan ka yan eh. Para pag magre-rage ka pare at tatayo ka, kitang-kita yung mukha mo kahit nakatayo. Yung gusto ko na ganyan, yung Obspot tiny. Kasi maliit lang eh. It's very nice bagay sa setup if ever knowing yung setup mo na you have like 5 monitors or something pare. Or tatlo. Ako, I have 3. Yung monitors, yung standard 2 pa rin ako pare. Isang panglaro, yung isa pang comms ko, alam mo na yun. Hindi ko alam kung pwede ko sabihin pero pang comms ko, gets mo na yun. Pang comms yan, men. Tsaka yung isa browser. Pang MM pare, pwede natin sabihin. Yun na yun, men. Uy. Ano kaya nangyayari, no? Yung music ko, men, nag-pause. Ayaw mag-play. Oo. Question. Do you like playing music as your BGM while playing? Oo, naka-off sa akin BGM ng CF. Same. Then, naka-on yung insert music app here. Kasi hindi ako pwede yung mention. Then, sponsored, syempre. Basta yun, gets na yun. Ano yung mga pinapakinggan mo? Mga kanta or like beats lang, ganun? All over the place, man, honestly. Yung mga usual na kanta. Listening to Brent Fayaz as of recent. Pero yun na. Nagjajayo na, pre. Jayo, ayusin na. Tapos ngayon tatay. Chinichir yung ref, pare. Oo nga eh. Grabe. Gulat ka. Si Pero Xiao nga- Xiao, men, parang niyayamot namin eh. Gusto nang lumabas ulit eh. China versus China. El Clasico. Yan na si Xiao. Yung asawa ko nag-aantay na sa bahay, Oo. pre. Bilisan na natin. Bilisan nyo, pagkatapos ito, mag-zombie mode pa ako, boss. Tapusin na natin to, yun na yun. Actually, yung una kong gagawin pag-uwi, might zombie mode parkour pa rin, why not? Audio malfunction. Iba expired yung CBJ ko na 15 days. Very nice weapon to have kung mag-zombie mode nga kayo. And Kita lang sa nibbles, mga tol. kita kayo sa nasa nipples, guys. Pero wala pa akong IGN reveal. I did do a CCN. Kayo na lang bahala para hanapin ako dun, men. Oo. Pero ano nga, kanina yung audio malfunction yung gusto Hindi ko alam, pare. Pero feeling ko ito yung sa ano ba yung nandito sa kaliwa? Evo Power ito. Feeling ko sa BaiSha. Kasi yun yung nag-uusap-usap eh. Feeling ko sa BaiSha. Yeah, you don't want to have bad audio, Hindi, no? meron din dito. Tinatry din nila. Uy! Meron tayong Highlights. highlights. Uy, wow. That's new. Grabe ka na, Lai. Okay yan. May highlights tayo dito. Pero yun na nga, no? Tapos na pala. Yun, tapos na. There you go. Yun lang. Check lang kung ano nangyari. Yeah. Uy. Ayun na, magpapalit ata sila ng headset, boss. Baka yung ano... Yung comms. Yung comms Yun eh, oo. Yung problema. Okay, understandable naman. Tamang pit stop lang ng headset, of course, knowing na meron silang 20 na backup. Wow! Dito sa arena natin. And I think it's gonna be fine. Tamang Bibigay plug and daw play si isa eh. Pwede. Yun lang, medyo maingay pa naman sa lugar namin, pare. So, would be very Grabe, nice. no? Far south, pare. Far south. Tapos ako far Tabi pa east. ng airport. Talaga ba? Oo. Tabi sa airport? Yes. Di lagi ka plane sighting doon. Yung shoutout to yung gas station. Nondescript gas station sa C5 na may roof deck sila para makapanood ka ng mga Talaga? lumilipad doon. Bigyan mo ako ng clue kung ano yun para mapuntahan. Starts with the letter? Start with the letter S, pare.
Alright. Alright. And yun nga, we have been informed by Mr. Derek Ito na si behind the Derek. scenes na yun nga. Ayun na nga, Ayun sabi na nga, ni oh. Eagle One pare Nagdalawang na ano, nagdalawang antayin muna isip. natin. Nagdalawang isip pa. Nagdalawang isip direct. Sabi niya, pump fake lang pala. Kailangan Hindi pa natin break eh. Pero, sa ganito, Sneaky, if ever bibigyan kita ng tsansa, sino sa tingin mo? Medyo hot take to, pare. Sino gusto mo ang Mythical 5? Mythical 5 dito, pare. Oo, pare. Si Lebron, lagay mo dun. Si Lebron. galing pa naman na mag-CF, pare. Tipil mo si Lebron, naka-M4 eh. Ain't that our map? Mythical 5. Mythical 5 dito Oo. sa event. Siyempre, N9. N9. N9, matik na yun. Matik yun. N9, nalagay ko si N9, si Kael. Kael siguro, KLP. And then, siguro maglipat naman tayo dito sa ibang teams as well, sa Arcelia. Meron akong hinahanap na sabihin mo eh. Pero sige, tuloy mo lang. Sige lang. Oo. Go for it. I mean, siguro ilalagay ko rin si YTSS. Not gonna lie, sobrang underrated ni YTSS as a player in general. No? He's so looked over considering kasi may mga star players na naandun sa team na doing everything na medyo flashy. Si YTSS tamang ano lang eh. Okay, ito yung trabaho ko. I will do it well. And siguro to round out yung roster, meron na akong order. Siguro 2 atake. Kunin ko na lang si Zeta pa si YH pare. Mahirap pigilan yan pag mainit. Kuha ko, tol. Kunin ko si Cetra. Yung. Nako po, Zetra full potential pare. Alam mo kung sino IGL ko, order ko? Sino? Shady. Yung. Shady? Can't blame you pare. The most mentally strong na, Exactly. na IGL. Tapos Sila. syempre, hindi mawawala si Shady kung wala si Rambo. Oo nga. Oh, Dito diba? Rambo, you gotta give Yun na him as yun. backup. Oo. Tapos yung coach ko, kasama yung coach eh, no? Sige, si Tanks. Yun. Kunin mo na yung stacks. I think to be fair, no, I can't blame you. Kasi Hindi, dalawa sila. Dalawa sila. Ni Tanks tsaka ni Shane. Yun. Dalawa sila. Yung mga sobrang galing mag-develop ng mga young players natin. Dalawa sila magkasama dito, pare. Dalawa pa, di ba? Dalawa pa. Puro papasok ko si... Sino kaya? Kinuha mo na ba si ano? Mine si KLB ah. Kinuha mo na ba? Di ba? Ayan, KLB. Si KLP yung ginawa. Oo. Last one ko, si Sneaky. Yung. Attacker ako pare, mauuna, walang patay. Oo. Pwede, di ba? Not too far from my role dito sa mga pubs, honestly, yung hard entry talaga. Kompleto na ako, di ba? Kompleto na. May Kompleto sniper na, na ako. May attacker na ako. Tapos yung ano, yun nga, IGL. IGL, then yung, kompleto na. dalawang backup. Tapos dalawang coach pa na good cup, bad cup pare ang dynamic nila. Tapos alam mo kung sino yung 6-man natin? Sino? The secret weapon. Sino pre? Tatawagin ko siyang Kuya Aris. Yun! O, di ba? Nice ka tol! Kompleto na! The Swiss Army knife. Oo, kumbaga, ipapasok si Skatol kung grand finals na. Yun, tapos may pa-intro pa no. Hindi siya papasok game 1. Oo. Pag game 2 na, pag patalo na yung pagpatalo na, may biglang may mag-intro music at fireworks. Oo, tama. Ganun yung gagawin natin. Yun. Kita-kit sana mangyari yung mga ganun, mga tol. This is gonna be really interesting if ever. Pero, Mga guys, kung saan na kami napunta dito sa as far as I can tell, audio malfuck. Guys, wag kayong mag-alala. We want, Alam mo, tol, we want this to start as much as you guys. Araw-araw tayo may ganito, ha? Napapansin ko, ha? All I'm saying is sinisisi ko yung English broadcast kasi ito yung lagi nangyayari pag ano eh. Pag si Elfish kayo nagka-cast. So it is his fault dun sa kabila. Si Jordan ba yan? Oo. Nakita ko na ano eh. Nakaupo namin Wait, na is that ano Jordan? na. Ay nga, si Oo nga, shout out to Elfish guy at Oh. si Valdez na nandun sa English stream. Shout out sa inyo. And hindi ganun kaganda yung vision ko so hindi ko Umalis kami ni makita. Valdez kanina, tol. Saan? Bumili kami Nang ng burger. yung anong Oo. burger? Ha? Ay, hindi pala pwede sabihin. Hindi pa Pero sabihin masarap yun. na Pero burger. sa baba. Oo, masarap yun. Gets Gets mo na? Yung ano, thick Oo, thick yun. na burger guys. Guys, ang sarap ng burger sa Shanghai, man. Like the 100% beef. Sobrang ano. Alam niyo ba guys, hindi pa kami nakakakuha ng authentic Shaolong Bao. Wala pa, di ba? Ay, ikaw nakakain ka na ba? Ako di pa. Oh, Nandito mismo sa Shanghai, hindi pa. Oh, dito, Yung Shanghai. fried dito. pa lang yata yung nakain natin.
Oo nga, nung Pag-landing natin. Ano ba, yung hotpot siguro? Siguro para mamaya na yun. Nagpaplano na, no? Oh, hotpot tayo On mamaya, broadcast. guys. Hotpot tayo mamaya, guys. Open invite. Basta pupunta lang kayo dito. PM nyo kami. Libre na namin. Basta make sure na nandito kayo. Dito kayo sa Shanghai. Lipad kayo real quick. Ngayon na kayo lumipad, men. 3 oras lang. Oh, feeling Alam mo, ko. 3 oras yung take po. Feeling ko, aabot pa kayo eh. Aabot pa kayo, guys. Guys, pagdating namin, game 2 pa lang tayo. Wait lang, 5:39 na, di ba? Mm. Uy, nakaka more than 10 minutes na tayo, kapatid. Ayun na nga. Tama ba? Ano oras na ba? 51. 18:51. So, 6:51. 39. So, yeah, minutes. Yes. Uy, nawala. Uy, nawala. Nawala na yung graphic. Ayun na! Ayun, game na ulit. We mga are so tropa. back! Nako po. Tapos na ang problema. May mythical pipe na, may hotpot na. Sakto natapos yung convo, no? Nung kasimula ng game. BaiSha Gaming still with a 6-point lead dito sa laruan natin on the GR side dito sa ating second half. Evolution Power kailangan humabol ng 6. So, 3-2 setup para dito sa BaiSha Gaming. Yeah. Very, very bog standard. Isang tao sa DR, isang tao sa missile. Let's see what happens. The pressure is on coming in from EP right now. Siyempre, pag-usapan na nga natin kanina, this map, ito yung nagsasabi nga ng pacing nga na pwede mangyari sa mga susunod nga ng mga mapa ngayon to the fact that BaiSha Gaming, they've won their last previous match nga coming in from all gamers and hindi rin ganun kalayo yung score doon. Halos one-sided pa coming in from BaiSha Gaming right now, pero at least yung mga players nga natin from EP, dire-diretso lang all the way from mid papuntang second mid, mga tropa yung flash na dito naman guys, the YDSS and the damage is there, he's still alive and 9 catching 1. The defense coming in from BaiSha Gaming is actually falling down into the hands of YH. That is a triple kill coming in from that guy. Grabe naman yun. It's not even EP versus BaiSha. Dun sa moment na yun, pre, it was YH versus everyone dito sa B-side and nagpakitang gila siya dito. YH could be one of the catalysts ng comeback dito ng Evolution Power once he gets the momentum going. Lai, nasa loob ng smoke, pero mapapacheck pa nga sila dito sa machine room. Patay si 577 at si Lian na lang natitira dito sa CR. And feeling ko, uupo na lang siya dito and probably talk to his teammates. Guys, ano nangyari sa B-side? Wala. You know what? It's all about the flash nga na ginawa rin dito ng EP. They really thought the YDSS talagang mabubuhay nga siya doon. And right after that, yung kumbaga pinaulan talaga sila ng bala and ng utilities eh. Yun na lang yun, men. At nagulat na lang talaga yung BaiSha, naubos na pala sila. At syempre, doon naman talaga yung mag-uumpisa, di ba? If ever na-flash tayo, puti yung makikita natin. At totoo pala, na bago ka mamatay, puti yung huli mong makikita. Yun nga. Do not go towards the light just yet, pare. Meron pa tayong 5 more rounds dito sa ating comeback. Pero meron tayong kasabihan, di ba? There's a light at the end of the tunnel. Hindi tayo pupunta doon. Hindi tayo pupunta doon. Oh, sige. Liliko tayo. Liliko muna. U-turn muna towards... Balik sa dilim. Balik sa burger, pare. Ayan, gusto ko. Tamang drive-thru lang. Yeah. Pero, yan na naman. It's the exact same. 3-2 na naman galing sa BaiSha. To be fair, magti-3-2 lang sila until this works. And yung burden kasi nasa EP dito to figure out ano yung depensa dito ng BaiSha Gaming eh. Yeah, I mean, the pressure is on once again for the side of EP. They really need this perfect set of wins in order for them just to get that 8-8 probably. 5 straight wins if ever, pero yun nga lang sa side nga dito ng BaiSha Gaming, dalawa na lang kailangan nga nila para makabawi. Pero pagpunta naman dito, the amount of delay na ginagawa din ng BaiSha Gaming dito, hindi makausog ng konti ang EP. Yan, they're not even doing anything special, no? Itong BaiSha Gaming, kagaya nga na sinabi ko, it's a bog standard defense, pare. And kung papasok dito yung EP without any information, dito sa B-side, I'm not liking what I'm seeing, pero depende talaga kung gagana ang lineup dito ni YZK. This is probably Shutter or harap yata ng Shutter, pero yun na nga, kulang pamuntang side. Xiao ready and waiting dito sa 2FZ. Pinatay na nga si N9 dito. YDSS bumawi pa ng isa, pero si Xiao cannot finish that last one, pero si YDSS na bahala dito sa side. Grabe si YDSS. Makes it 9. Red like a book na ginawa nga dito ng BaiSha Gaming. It's like they know kung saan dito talaga pupunta. Alam nila kung saan tututok. Alam nila kung kailan lalabas yung mga kalaban nila. Actually, halos wala tayong nakitang utility play doon. It's all about the gunplay na nangyari nga dito. Raw aim duel
ang pinakita dito ng BaiSha Gaming. But right now, EP, kung ako sa kanila, hindi sila pwedeng matalo if ever they really want to win this. And9 catching one, YH with a trade-off right now. 1-to-1 trade coming in from these players. But at least, for the side of EP, mukhang nagbabago na naman tayo. Meron ng tao sa loob ng A, pero napakabilis na ito. Pero, distraction lang to mga tropa. Let's see if ever talaga makakapitas nga siya, which is yung ibang players kayo ng EP, nakapasok na all towards B. Yun lang, medyo maingay yung tapak dito ni Mino. So makikita si ni Xiao Xiao, pero yun lang, masyadong wide ang kanyang peak. Nakita siya ni Zay dito sa passage. The last two players left alive, and especially kung galing ka pa nga dito sa second mid, it's next to impossible para i-retake itong B site. Considering choke point pa yung kailangan yung daanan dito. So feeling ko N9 is gonna put himself dito sa CR para talk to his team. Ang nagpapanalo dito, once again, is yung distraction play nga na ginagawa nga ni XQ papuntang A. Actually, dalawa yung na-lure out niya papunta sa kanya. They really thought na talagang doon sila pupunta, pero hindi. Meron na pala nangyayari doon sa kabila, which is nahulog sila sa patibong ng Evolution Power. 9-4 for sure ang ating score right now. Doesn't have enough time for him to defuse that C4. Pero at least, N9, he made it happen. For the side of EP, XQQ, for me, doon sa round na yun, siya yung MVP. For sure. The amount of attention na nakuha niya dito sa A side with a single sniper shot. Pero to be fair, no, kung Pilipinas yun, tapos nakita nila mag-isa lang yun, hahabulin nila yung sniper actually. Hahabulin nila all the way to woods just to get him down. Pero, ayun nga, this is the replay from the prior round sa pagkapanalo nga dito ng EP, and it's a very, very nice. Kalma lang si YDSS, hindi siya nagpapanik doon. Taking his targets wisely. They have a lot of rounds to lose actually. Maraming room for error rather ang pwede makuha nga ng BaiSha Gaming dito, a total of 5, and for them to push out mapuntang OT, pwede pa rin talaga. Pero yun nga for the side of EP, yun yung kailangan nga nila makuha nga dito. Pero ito pagpasok nga dito ngayon sa side ng BaiSha Gaming and EP, iba rin talaga yung pakiramdam pag nasa BL tayo. Parang gusto ko ibulong dito sa BaiSha Gaming. Push na yung MR. Apat kayo mag-push sa MR, pare. I swear kagana yun. Pero speaking of 4-man pushes, YH, nakita na nga si 577. Lie mag-isa dito sa A side. Nakita na nga siya si Zay dito sa luwag. Pero meron din dito sa Sige. Pero XQQ siya pa kayo mahuhulog dito. Zay is gonna get the quick trade. Kailangan nila kumuha ng CR control right here, right now, bago pa maka-take over yung EP. Pero may crossfire naman. It's a bit too late maybe. At least in terms of crossfire nga, hawak pa rin to ni YH together with Zay, pero hindi mag-back away sila, sama-sama lang. At least yung CR control, makukuha na rin talaga ng mga players rin talaga ng BaiSha. Pero pagpasok naman dito, that is the smoke coming in from EP, at walang nakita si YDSS together with Xiao, and that is a big opportunity for YZK na mas-spray down rin talaga yung mga kalaban nga nila. But at least, it's up to N9 once again, and with this, it's time for BS to go on a timeout. Yun nga. BaiSha Gaming with their own timeout. Masyado na makulit yung Evolution Power, and I feel like BaiSha really wants to end this right here, right now, pare. Bago pa magka-momentum yung Evolution Power, because momentum is the name of their game, pare. And ayun nga, 9-5. It's a pretty hard score to come back to, especially BaiSha Gaming kalaban nyo. I really want to see more action siguro galing dito sa BaiSha, more forward plays galing sa kanila dito. As much as, ayun nga, no, it is kind of beamy yung sinabi ko kanina, no, na apat sila magpupush galing dito sa lockers paloob ng MR. But that strat can really serve a curveball, no? Para dito sa Evolution Power, kasi nasanay sila sa pacing na mag-aantay muna tayo sa labas ng woods, maybe aggressively take control dito sa luwag from time to time, but then paano pa kaya pag mayroong apat na BaiSha Gaming members na nagpupush dito sa machine room, wala kayong access sa mid, wala kayong access sa B side whatsoever, wala kayong choice kundi mag-A dito, and yung one player na kayang-kaya pa na mag-defend ng A side na mag-isa is gonna be Xiao, pare. Anti-aggression na pinapakita rin dito ng BaiSha Gaming, not letting nga sa EP na makuha nga nila yung space, which is for side of EP, dun sa mga last few rounds natin, yes, ko nila yung win pero open pa rin talaga yung thought na BaiSha, kayang-kaya pa rin nila. Timing lang yung nakakalaban din talaga dito ng for the side of BaiSha, and the amount of respect
na meron nga rin din dito itong team na to. The fact is, sila rin kailangan nila giving the time out for them na mas secure pa itong win na to. I mean, giving EP as well yung oras para makapag-usap-usap nga sila kung paano ba yung mga gagawin nila in order for them to win, ilan? 4 rounds straight para maklose out talaga to onto an OT. But right now, this is the start of something new. Paano aatake ang evolution power ngayon? For sure. Pero titignan natin, BaiSha Gaming switching it up a bit, 5-7-7. Dito pa rin sa A side pero ito double stack na nila yung A. Feeling ko manonood na lang yata si Leah dito. Mas focus siya dito sa vents rather than second mid. Tapos, the responsibility na lang ni N9 whether or not may magkocross dito sa second mid papunta sa CR. So I like this setup, no? It's very far back. Pero mahihirapan yung EP makakuha ng impormasyon dito, men. First contact coming in from 577 at saka si Liam babawi. Pero ngayon, the switch around, medyo nagbago na naman sila ng positioning right now. I mean, giving that 577, that space onto Vince if ever meron talagang papasok nga dito. And in terms naman dito nga sa CR, at least kuhang-kuha nila itong control na to, giving it, I mean, not giving it away pagdating nga dito ngayon sa EP. But, on to the side of EP right now, trying to bombard ang BS dito paunti-unti. They have enough time for them to pull the trigger, for them to take down these players one by one. But it's just all these utilities na ginagamit na talaga ng BaiSha Gaming for them to get that delay once again. Smokes has been there, Smokes has been set. It's just EP. Ito na yung oras na hindi dapat kayo mag-falter. Dapat lahat kayo is just like a machine again na talaga dire-diretso in order for you na makuha din tong 6-9, 7-9, 4 straight rounds once again. Very uncommon sight, no, na makita natin si YZK na 6 and 10 dito sa mga laruan natin. We're kinda used to his consistency here, pare. Pero yung ginagawa talaga ng BaiSha Gaming, arguably probably the best defense sa lahat ng teams dito sa ACL, and they're definitely making EP feel it. N9 first blood dito kay Zay, pero si YZK gusto sumunod. N9 binabaril ng dalawang player, pero nakuha na pa rin si YH. Somehow, someway, YDSS nakita na nga si XUQ. Dalawa na lang natitira para dito sa Evolution Power. Mukhang nagkaubusan na nga. Pero hindi pa tapos. Mino, YZK nasa loob na ng B-site. Nangyari na dapat nangyari nga. I mean, N9 getting all the kills that they need in order for them to get this 1 point away coming in from EP. But at least YZK together with Mino trying to stay alive. I mean, yes, C4 is planted already. Pero pagdating naman dito, YZK dito kapitas pa ng isa. Pero yun nga lang, liesang ka nakatingin tropa. At 577, siya na lang ang natitira. Having this high probability na talaga makuha pa rin ng EP. Tinry niya, pinusuan niya, pero in terms of angle, talo siya. Yun nga, as soon as pinoint out ko talaga yung score ni YZK, he just pops off with a 3K. And ayun na nga yung sinasabi ko about this player specifically, no? You cannot tilt YZK ever. Kahit 6 and 10 siya, pare, makakahanap yan ng isang napakagandang play to bring EP back from certain doom. Problema nga lang, EP still has to get 3 rounds para makabalik dito sa game natin. So BaiSha Gaming, balls in their court, pare, kailangan na lang nilang ipasok. And they need to go back nga dito sa pacing na kung ano din talaga yung nag-work nga for themselves, no? I mean, for the side of EP, once again, it's just this patience na talagang umiiral nga sa kanila in order for them to win. Default play, once again, contact play. All they need to do is just keep quiet, catch these players off guard one by one. Pero on to second mid, on to CR as well, medyo nag-aantay na rin dito yung mga players nga ng BaiSha Gaming. I mean, in terms of, kumbaga, aim fights, aim duel, pantay lang sila eh. Nakadepende lang talaga sa angulo and positioning kung paano kayo mananalo. Sure, past few rounds, strategically, EP has been slightly better kumpara nga dito sa BaiSha Gaming. But we're gonna have to wait and see kung ano yung execute para dito sa Evolution Power. And judging galing sa body language nila, pare, it is gonna be another B hit. Why not, right? Gumana naman sa last round. Yeah. Why not run it back again? Granted, it was a 2v3 na clutch, no? Pero meron na silang rough idea kung anong itsura ng depensa ng BaiSha Gaming dito sa B-side. Problema nga lang, kaya ba nilang lagpasan si Xiao dito? Locker room, lockdown by the sniper ng BaiSha. Nakadaan yung isa, XQQ probably gonna go for the repick. Pero nandito si Lai, gets the shot dito kay Mino. Nasa ilalim si YH, hindi niya napatay, pero si Zay, bumabawi ng dalawa. What a flick from Xiao! Pero ayaw ba mabuhay dito sa DR? Mukhang hindi. YDSS!
gustong lumaban, men, pero yung C4 nandun sa lockers. At hawak na to ng EP. Nakuha nila. Pwede nila makuha nga to. Pero yun nga lang, pagbalik nga sa BS, this is gonna be really difficult to the fact na hawak na rin talaga ng EP itong site na to. Pero in terms of timing, 577 once again winning that team fight. But right now, onto the side of XQQ, can he make that impossible win onto the side of Evolution Power? This is a 1v2. Ito yung isa pa o tapos na ating makikita. Oo, sniper yung gamit niya pero nasa harapan ng 577. Diyos ko, getting the high ground advantage. Makukuha ba niya yung timing nandito? Bigla siya nakita. XQQ yung mananalo doon. Wala siyang idea kung nasa ka si YDSS. Ito na, pinapulo na ng bala. And YDSS ang mananalo sa round na yon. 1-0, BaiSha Gaming leads. Grabe, YDSS saving BaiSha Gaming the trouble of having to play the rest of yung mapa natin na sub-base as the Sharks take the submarine direct. At ayun na nga ang pagkatapos ng game number 1 dito sa ating Grand Finals ACL in Shanghai, pare. Seems like BaiSha Gaming, first blood dito sa series natin on sub-base, not to surprise. Yung experience talaga ng BaiSha pagdating sa mapa na to, I mean, ever since 2022, even back then, grabe. I mean, N9 probably has a wealth of experience na pinasa na dito kay YDSS at dito kay Lai. Pero to be fair, dati magaling naman talaga si YDSS at si Lai on their respective teams on this map. And nagsama lahat ng kanilang lakas in just one fell swoop. Nagulat ang Evolution Power dito, pare. And I want to point out as well na si N9 in terms of killing potential, siya din talaga ang isa sa nagbubuhat nga sa mga players nga dito ng BaiSha Gaming. Evolution Power really tried so hard for them to claim the throne again, but it's just BaiSha Gaming is so much better here in sub-base. I mean, first half, doon talaga natin nakita kung gano'n sila kalakas. Pagpunta naman ng second half, tinayin nila makabawi, pero it's just BaiSha Gaming is more than enough para nga matapos na itong game na to. But yun nga, in terms naman sa ating killing potential, in terms naman sa ating stats, it's just N9 really proving na sila pa rin talaga ang hari nitong mapa na to. And even actually trying to get that MVP as well. Kanina, si Lia at least meron din siya nakakuha. And sa mga past few days, actually yesterday, dun sa mga games nga na nakas nga natin ngayon, BaiSha Gaming, this is a really good start for them to kick off itong Grand Finals na to. With the fact na nakita naman natin yung first 3 maps, BaiSha, then Evo Power, then BaiSha ang pumili. So, without any second thoughts, lamang talaga ang BaiSha in terms of map picks pa lang. Pero ngayon, dito ngayon sa second map, Sneaky, this is gonna be a really tough one. Makakabawi kay Evo Power or probably BaiSha will close this onto a 2-0. Judging from yung momentum natin, pare, medyo nakakatakot yung form kasi ng ng BaiSha Gaming, and the fact na hindi pa sila stranger pagdating sa mapa ng Black Widow makes it a lot scarier para dito sa Evolution Power. I think EP, they're gonna heavily rely on yung kanilang BL side pagdating sa mapa na to, but it's obvious na magsa-start yung BaiSha dito sa GR, so they do, give themselves a bit of a favor pagdating sa kanilang map pick. So, ayun nga, Evolution Power, looking to at least try and get it back dito sa map 2, which is more comfortable para sa kanila dito. In terms of aggression, I mean, killing potential, yes, N9 din talaga ang nasa taas nga dyan. No doubt at all, even dun sa mga last games nga natin. Pero on to the side naman kay Xiao, it's just, ang ginagawa nila kay Xiao, hinahayaan nila
kumbaga, meron kang sariling mundo dyan. If ever makapatay ka, okay. If ever hindi, makakabawi ka na lang later on for sure. And with that amount of confidence, it's just they're giving Xiao that room to grow on its own. Para nga rin talaga makuha rin nila yung mga win every rounds right now. Pero yeah, we're gonna head on to a very, very short break. Kasi balita ko na next map, matindi to. Matindi to, that's for sure. So guys, wag kayong aalis. ACL, CF. We'll be right back. Black Widow ang unang mapa ngayong second map. Ano daw? Ano daw? Tinry ko mag full Tagalog pare pero napakahirap. Pero uulitin ko yun. Black Widow susunod na mapa mga tropa pero yun na nga we're gonna get to see kung ano ba mangyayari dito to the fact na 1-0 na in favor of BaiSha Gaming. Ang hirap din talaga pag ano yun, no? Pag pure Tagalog. Kasi nakalagay sa script namin, alam nyo ba, sasabihin namin to ha. Ano ba nakalagay? Handa nang maganap. Oo. Grabe, sobrang sobrang lalim ng Tagalog. Ito, 17 araw ng buwan ng Mayo. Ikalawang araw. Yeah, script. Script, grabe. We tried our best. We tried our best. We tried man. our Parang best. I'm experiencing reverse nosebleed dito, Oo, pare. Not gonna lie. Kasi, Pero, I don't wanna do that again.
You wanna do that again. Pero depende pa naman. Let's see, let's see. Pero map number 2, Black Widow, mapa naman dito ng Evolution Power. Obviously, nakita na natin yung EP pagdating sa mapa na to. I mean, they're really good at reading kung nasaan yung mga kalaban dito with early information na nakukuha nila sa start ng round. Obviously, YH at si Zay dito, very important pieces sa pagdating sa pag-control dito ng LA at sa Teres. So, yun nga, magkakalabanan tayo sa start ng round and then eventually try to go for map control for the rest of the game. So, interestingly enough, may chance dito yung BaiSha na manalo in map number 2. Pero feeling ko favorite pa rin dito yung EP pagdating sa Black Widow. If ever gonna pick a map here in the Grand Finals, Black Widow is one of the best maps na makuha mo nga dito. Siyempre, lahat ng teams malakas sa Black Widow. Para if ever hindi ka malakas sa Black Widow, hindi ka tulad na CF player, tanda mo yan. Pero for sure, onto these games right now, it's just EP, they really need to recover. Not just kalma lang, hindi. They need to recover hard. I mean, the fact that this is the Grand Finals already, last stretch for the road to EWC starts here. But for the side of BaiSha Gaming, at the end of the day, they're one map away, or probably 2 maps away. Pagpasok nga dito sa Grand Finals win, champion win, being the representative nga papunta nga dito in order for them na makasali nga sa EWC. But at least, the pressure is on for the side of EP. BS, steady. Steady lang. Of course, I mean, having the map lead, no, dito sa series natin will give you, a lot more peace. Siguro kumpara nga dito sa EP who are really trying to clamor para makakuha dito ng map number 2. And the fact na alam din dito ng Evolution Power na hindi pa libre yung mapa na to, they still have to pull out their very best just to get this map back on their side para maging 1-1 yung series natin. So, it's kind of stressful siguro para dito sa EP, especially si XQQ, no, who's didn't really perform the best pagdating dito sa sub-base. At one point, he was 4-11 dito sa laruan natin. And yun nga, no, si Xiao Xiao, si Uncle Xiao Xiao pare, still humbling kids. I mean, including, sino ba hinumble niya? Si Du, ngayon si XQQ naman, yung susunod. I think yung Zetra hindi counted. Maganda laro niya eh, ganda ng laro niya eh. Kaya hindi humbled yun pare. Hinumble ni Zetra si Pinaliktad, no? Iba yun, men. Siya yung better X. That's true. Nung araw na yun. Pero yeah, on the side of YCK, no, I mean, we're really hoping na mag-pop off na rin siya dito for the side of EP. I mean, popping off like what N9 is doing pagpasok nga dito ngayon towards this second map, because that is the thing na nakita nga natin first map a while ago. N9 really performed well. I mean, in terms of advancing, in terms of trying to stay alive, and siguro in terms of damage as well na binibigay nga niya onto that opponents bago siya mamatay is huge. And with this, BaiSha Gaming, sana wala nang malfunction or anything. For sure. Sanang wala nang... Nakaka-die down din yun ng nakaka-die down din ng hype. For sure. Pero parang wala naman nangyari dun sa BaiSha. They're like, okay. Parang, sure. Usap muna, tamang senyas lang. Nag-eye contact, brain-to-brain communication. Ano ulam mamaya pare? Ano ba masarap na ulam mamaya? Yung. Sino man? Nag-uusap din na yata sila. Men, oras ka uwi. Oras ka uwi pare. Nag-aantay kasi yung asawa ko dun sa bahay. Hindi ko rin alam par. Pero ito I mean, medyo interesting din to see. Not to the fact na naglaro na rin ang first map nga ng EP versus Kingzone. Doon sa CFPL Grand Finals, nanalo doon ang EP sa sub-base. Pero if ever check mo naman yung round, right after ng OT, hindi na nakaisa ang KZ. 13-9. Ganun na nangyari doon nga sa round na yun. So, at least ito yung mga, kumbaga, data na tinitignan talaga ng ating mga coach in order for us to win every single round where we are getting. But Black Widow is the map. The stats is here. Pero pagdating ngayon sa laban, magbabago na to kung sino ba talaga ang mananalo. Ayun na nga ang simula ng ating Black Widow na map BaiSha Gaming dito sa kanilang BL side, Evolution Power.
on GR. Pero para naman sa BaiSha Gaming, they do not mind starting dito sa BL. In all honesty, dare I say, they prefer it pare actually. Taas pala ng upuan ko. Yun nga, kinabahan ko na all the way, men. Oo. It's a bit too tall para sa akin dito. Pero yun na nga, N9. Grabe, nasa short na agad. Walang pumigil sa kanya dito. Nako po, wag niyong papakawalan yan si N9, pre. Dire-diretso lang, pero yun nga, makakapitas ba siya ng isa? That's gonna be the biggest question. Pero yun nga, nasa baba naman natin yung mga kalaban nga nila. Pero pagbalik naman sa B, Diyos ko, kumpleto na rin yung EP together with BaiSha Gaming as well. Pero kano, YZK catching one together with Nino. The ultimate defense na meron dito ang EP is actually really working so good for them though. Pero tamang flashes, tamang names, may matatamaan ba at 5-7-7. 3 points on to Nino. N9 as well catching one. Trying to equalize everyone nga dito. Make that a 2v2. Grabe, and what was supposed to be yung 4-1 B push dito no ng BaiSha Gaming, N9 was supposed to jump down dito sa respawn pero si Xiao na pala bahala. YH falling near waters, YZK nandito pa ka sa window B. Meron siyang angle para makita kung sino man ang papasok sa loob pero si Xiao can't be so safe. You can't be so sure na EFAS nandito yung mga angles mo pare, knowing how good this guy is pagdating sa sniper. Hindi pa rin nila kinukuha itong C4 mga tropa. Siyempre, if ever talaga magre-regroup nga sila, pwede pa. But right now, YZK, all you need to do is wait. In terms naman sa patience nga dito, at least there's a chance na din talaga na makapasok nga ng B itong mga players ng BaiSha Gaming. Tapos si YZK biglang lalabas pero hindi na mangyayari yun. Alam nila kung nasa si YZK. The reposition is here and it's time for them to create some plays para nga mahuli agad nila kung nasan din pa talaga exactly itong player nga ng EP. But at least, ito na yung sinasabi nga natin, all you need to do is play together, get the trade on. Tandaan nyo, sniper lang ang hawak ni YZK. Tas kalaban mo, dalawang rifle, napakahirap ng tol. That's for sure. Pero si Xiao Xiao, palabas na nga. As soon as that first shot hits, N9 gonna react immediately pare, pero problema nga lang, bit too much timing, pero hindi alam ni YZK na magkatabi na pala sila pare. Yun nga, literal na magkaharap nga sila, kumbaga pinagtagpo, pero hindi talaga din tinadhana itong dalawang players na to. But right now, what a really good timing na ginawa rin dito ng mga players nga ng BaiSha Gaming for them to take down YZK. Pero ito, sa totoo lang, if ever alam niya na nasa harapan nila yung kalaban niya, mananalo, makaklatch ng EP yun. No-scopeable yun. That is a no-scope distance pare pagdating sa sniper or a quick scope if you do prefer more accuracy siguro. Pero titignan natin, BaiSha Gaming with more of a slower start dito sa laruan natin. 2 players na nasa loob ng B-site. Walang player na nasa loob ng house. Tamang pantay lang dito si YH sa entrance pero si Xiao naman yung magpaparamdam dito sa short. Sniper on the prowl para makahanap ng opening pick dito, Zay. Steady lang. Nakatago lang si Zay sa triple. Yeah. Everything is so slow right now. That they actually really don't know kasi talaga papasok nga dito. Pero this actually, that mid control they're actually doing on towards short. A split? All towards A. Oh no, is this gonna be the push nga na gagawin nga nila? Pero yun nga, YZK is here already. The chip damage is here. Pero yun nga lang, it's just EP trying to delay the push coming in. Na pinapakita nga ng BaiSha Gaming. This is a 5v2. It's all up to these 2 remaining players of BaiSha Gaming. Can they still keep up? Halos wala pang bawas ibang players nga dito ng EP. At pag ito na-clash ni Lai, ni LYE, ililibre kita kahit anong gusto mo, Sneaky. Yun. Buti na lang sinabi mo yun tapos hindi na-clutch si Lai pare. Sayang. Oy. Napakamalas naman ng BaiSha Gaming dun sa round na yun. Yung ganun na depensa was actually tailor-made para tumigil ng A-split. So yung dalawang players sa short and dalawang players sa mid. Obviously, hindi ka makakadaan ng basta-basta lang. Meron tao sa rampa, meron tao sa long, meron pang additional player na nasa loob ng site. Zay with some good awareness na nanggagaling yung mga players dito sa RS. So, ayun na nga, B-side hit. Why not? XQQ with the first shot dito kay 577. Missing the shot kay Lai this time. Bakit may smoke dun sa bubong pare? I have no idea. Pero pinasabog na nga dito si XQQ. Meron pang dalawang player na nasa labas ng pinto. Mino, Zay, hesitating na pumasok sa site. And look at that nade! Napakasakit pero walang pakisilay. Basta makakuha siya ng dalawang ulo dito sa B-side. Pero si YH tumatakbo na nga paloob. YH nakakuha ng dalawa dun, Bill! Ang
dami nangyari doon mga tropa, pati yung smoke sa bubong, nakukulat na din tayo doon. But the amount of damage na meron din talaga ang EP dito with all the nades, giving it a hard timing for the side of BaiSha Gaming for them to get this C4 done. But right now, this is actually a hard rotation coming in from Xiao. This is just a sniper na meron nga dito, and he's gonna be up against YH na low. YZK, yes, sniper nga siya, but he's more than ready for them to take down the players of BaiSha Gaming. And with the utility play, the amount of delay, hindi man lang sila nakabasok doon sa B-site mismo. Wala, man. It was a Grabe, bloodbath. no? Paloob ng site, pare. Alam mo pare, ano yun? Tawag doon? Yung fireplace? Oo, yun. Nagpapaapoy, men. Oo, but right now, Xiao, pushing in, alam niya kung nasa isang tao, confirmed na. Sisilip pa dito si YZK, yun ang tanong. Si YZK ang sama ng tingin sa kanya, pero Diyos ko, He's winnable! What just happened? Yun lang! What? Bakit yung bibigyan ng space si Xiao Xiao, pare? Pagkakamali yun! Nakasilip na sila! Mananalo sila doon! He got the perfect angle, perfect positioning, and again, still getting that clutch for the side of BaiSha Gaming! Grabe, the original king of sniper dito sa China, pare. Xiao Xiao proving why he's one of the GOATs pagdating sa role na yun. Pero titignan natin kung kaya bumawi. Pero si Xiao Xiao nagpaparamdam na naman! Sobrang init na itong player na to, mga tropa, pero Mino dito, Diyos ko, nasa unahan na. Si Leia kitang-kita nga ni Xiao Xiao, pero yun na nga dito. Diyos ko, Mino catching one. Xiao Xiao with a big trade-off right now. 4 versus 3. Yes, Leia super low on HP, pero Xiao Xiao, oh no, hinahanap niya. Baka meron din talaga gusto mag-sandwich ka sa mga kalaban niya. Pero tamang, oh no, nag-reload. Pero yun na ba, yung oras na mag-rotate na rin sila Zay. I haven't seen this in a while, pare. I haven't seen this in a year and a half, pare. The Xiao Xiao Thanos mode na nag-uubos na lang talaga siya na baka Nang player snap na lang bigla, no? Hindi na siya nagmimintis, men. Nakakatakot na to para sa EP. I haven't seen this in a while, men. Si Xiao Xiao, not gonna lie, medyo nag-downturn yung kanyang form this season sa CFPL, but if he's performing like this, men. Hindi sa Grand Finals. I mean, oo, nag-downfall siya ng konti, pero not in the Grand Finals. Kumbaga, lahat tayo, if ever meron tayo ilalabas yung activation nga, nandito na mga tropa, pero Diyos ko, si Zay catching one, Xiao Xiao once again with a kill, make that a 2v1, the nade is here connecting onto these players, YDSS connecting onto XQQ, pero make it the 2v1, lamang dito ang BaiSha, pwede dito mag-timeout ang EP later on, once natapos na nga to, pero this can be really difficult, kailangan nilang pigilan yung pag-hit up ni Xiao Xiao. Siya yung, kumbaga, lason dito eh. The ultimate lason para sa BaiSha Gaming. He smells blood in the water, pare, and the Sharks are circling ang mga dragon natin dito. YZK, last one left alive. If it's anyone to clutch para dito sa Evolution Power, it is gonna be him. Pero papasok na nga siya dito sa B-side. YDSS nasa loob ng window B. Si Lai iikot pa na malayo dito. YDSS, all you have to do is delay the defuse. Pero YZK! Akala niya nasa left, pero nasa right pala. That's the difficulty of clearing yung window B. Yeah. I mean, of course, all you need to do is check all the corners in order for you to get that win. Pero sila Mino, oo, nakuha na yung trade-off nga kanina. But it's just Xiao winning all these team fights once again. Xiao Xiao heating up, pero hindi siya nag-overheat. Hindi siya nag-overheat, pare. Siguro dun sa kay XQQ, pero accidentally na lang yata napindot yung T. Paharap dun sa hagdan natin na nakita yung kanyang ulo. Pero grabe naman yun, men. 2K sa long, tapos bumalik sila sa short. Pagpasok nila ng short, akala mo may rifle si Xiao Xiao na siya yung nauuna doon. Oo, pero pistol lang yung gamit niya Pistol doon. lang yung gamit namin. At nakuha niya pa. Yun nga, isipin mo, pistol lang to, pero niratrat niya yun. At nakuha nila sila Mino doon. 40 seconds for that timeout. More than ready for them para nga makapag-usap-usap dito. More than enough rather, para makapag-usap-usap kung ano ba yung mga kailangan nga nilang gawing adjustment. Pero in terms of adjustment, kumbaga, yung EP, na-shook. Nashook sila, pare. Shook sila doon, men. What a time to be alive, pare. Na makita ulit ang prime Xiao Xiao on a grand final stage on their home turf, pare. Grabe. Napatimeout yung EP. Na-stun sila dun, men. Stun sila doon, actually. I mean, lalong-lalo na dun sa win nga rin, no? Dun sa 2v1 clutch all towards B a while ago. Pero on to the games nga na pinapakita rin dito ng mga players nga ng BaiSha Gaming.
if and only if matuloy nila itong ganitong klaseng play style, we're gonna get to see a 3-0 for sure. For sure, for sure. It's not out of reality naman sa nakikita natin dito. And let's see what is gonna occur. Tamang setup lang para dito sa BaiSha Gaming. Not too complicated pare. Short control, CB control, waters control. Naghahanap lang sila ng outliers dito pare. Aggression is here. I mean, yes, all towards B, ito yung medyo sinisilip ngayon ng BaiSha Gaming. But right now, this is it for EP. Kayang-kaya nila mapigilan to, pero paano? Si Kapitan Mino, Diyos ko, nakaupo lang. Si Zay, onto that first contact, just trying to confirm if ever talaga magagawa nga nila itong crossfire na to. And lalong-lalo na si Zay, siya yung pwede maging distraction play on towards all these games right now na mangyayari nga moving forward. So pwede gawin ng BaiSha Gaming, pero simulan mo natin dito mga tropa, yung flashes nandito na natamaan ng tatlong mga players nga ng BaiSha. Pero this is it, the entry, the positioning. Pero meron tao sa likod nyo, pero yun na nga, patay na. Si Mino, nakaupo lang doon, pero Diyos ko, biglang natusta. Pero however, all towards, ito lang sa may window, meron pang tao doon. Si XQQ, lalaban pa, mag-isa. Pagkasilip, wala nakikita yung Ecom sa dito na, pero yung alang dito lang si Leia dito. This is the first shot, pero Diyos ko, paano pa siya nabuhay doon? Pero yun nga lang, Xiao once again. Anong kill yun? Grabe, through the smoke. Pre-fire pare galing dito kay Xiao Xiao. Pero tignan mo naman yung ginawa ng BaiSha Gaming, the aggression dito sa B site. Nagliliparan na yung bala, W key pa rin paloob. Oo, pero ito despite na flash yung tatlo, dire-diretso pa rin sila and still, triple target na doon, pero hindi. Mukhang lalaban din ata yung mga players ng BaiSha Gaming ngayon, mukhang uulit-ulitin nila. Grabe. Pero hindi na. Yeah, nabawi natin agad. Feeling ko si N9, pinipigil na yung sarili na dito na mag-entry sa A-site. Mag-isa pare. Puso lang to pare, sabi ng EP. P stands for puso. Evolution puso. Ano yung BS? Ha? Ano yung BS? Ano? Be short. Hindi. Malakas yung di ba? Malakas yung UBECMANIAC, di ba? Bisaya sa kalam. Yun. Tama yan. Uy, N9? Malapit na siya madapa dun sa waters, pare. Naku po, kalma ka lang, pare, ha. Pero feeling ko, confident na sila, eh. Tignan mo naman yung score ni XQQ. It's not as impressive as we usually see. Pero B-side na naman ang aatakihin dito ni BaiSha Gaming. Mukhang BS means B-side para sa kanila dito. XQQ with the first kill para dito kay N9. Pero napatigil. Napatigil ang BaiSha Gaming. Tamang onting delay lang. Nasa na ang flash, nasa na ang smoke papasok ng site. YDSS naghahanap ng way para makapasok sa loob. Nakakuha na ng isa. Clear pa nila yung metal. Mino buhay pa! Somehow, some way! Pero hindi silang makapasok, Min! Oh no, yun nga, napakahirap. Diyos ko, si Kapitan Mino. Paano nabuhay sa napakadaming balang pumunta nga sa kanila? Pero there's a 1v3 already and that is Zay again. Getting that win onto the side of EP. Pero ito si Mino kasi, nung position na kanina, siya yung lason. Kumbaga, first contact onto Zay, tapos si Mino ang uubos ng lahat. They just did kung ano yung ginawa nilang strat nung 4th round kanina. Yun lang din yun. Pareho lang yun. Yun na nga. The action doesn't stop, pare. Kakasimula pa lang ng round. Meron na naglalabanan dito. And XQQ down to 1 HP. Pero nagawa nila yung objective nila dito, which is denying control dito sa waters. And kahit na umalis sila doon, at least ma-confirm nila na maaga na, okay, walang papasok dito sa B. Let's try and focus yung defense natin dito sa A side, considering na may terrace control itong BaiSha Gaming. Long A control coming in from Xiao. Meron ba magko-contest sa kanya? Mukhang wala. Pero pagpunta naman dito, short, at least, dalawang players ngayon coming in from EP ang medyo nagbabadya pa unti-unti. Mid, sa may RS, andun si Zay, waiting patiently on to doors as well. Pero on to the side of Xiao, ito na ata yung lineup of the century. Ilang smoke to? Dalawa. May smoke sa default, may smoke dun sa may baba, dun sa may rampa. Pero pagpunta naman dito, andun si Zay, dito tatamaan na dito ng bala. YH falling down to the hands of N9. Men, para siyang rumaragas ang jeep, mga tol. Dire-diretso, lahat mo makita. Pag bumangga, giba! Grabe. Walang pa sa nararamdaman ng EP. Itong si N9, grabe si N9, men. Dire-diretso lang at pati si Lai gusto na rin mapakita ang giilas. At si Zay hindi makakapit dito sa sword. Naku po! Evolution
distribution power, map pick nyo to, pare. Yun na nga, di ba? Pero eto, tol. Kailangan yung mapigilan yung dalawa. Sino? Si N9 tsaka si Xiao. Yun lang. Yun, pare. Utang na loob, pigilan nyo to. Nagno-nostalgia trip ako, man. It's like 2023 once again. Nako po. The 10th anniversary flashbacks para dito sa BaiSha Gaming. I haven't seen them play this good in years. YDSS. Pero YDSS. This is huge! Oh no! Huli Hindi si YZK! tumama! Ay, yun lang. Ay, si YZK pa, man. Sa lahat ng nahuli. Yung anchor sana dito sa posisyon na to. Okay na sana yun, pero hindi. Diyos ko. So ngayon, pwede natin sabihin na tinatry din ni YDSS na i-lure out din yung mga ibang players nga papasok ng B. Pero this is actually the push and pull nga na nasa isip din ngayon ng BaiSha Game. They really thought it's gonna be A, pero hindi. Lalabanan ata nila. There's a chance na baka nga nag-push ibang players nga dito sa side nga ng EP, which is XQQ. Pero mag-overpush ba siya? Hindi. At least, meron pa siyang, kumbaga hindi to point of no return. May exit plan siya. Titignan natin. Xiao. Common position para sa sniper na pupunta dito sa tier. 577 nasa HM pa rin kasama ang kanyang tatlong kakampi dito. Dalawang players nasa buwan ng short, pero YH spotted na agad yung mga mid players. 3-man swing, YH only getting 577. N9 once again! Nakakuha ng dalawa at si Xiao nagparamdam. Ito na mga tropa, Diyos ko, push and pull lang talaga. Akala nyo nasa kabila, hindi. Babalik kami para nga patayin kayo lahat sabay-sabay bigla. XQQ, mag-isa, tatlo pa ang kalaban niya. Pero kaya pa ba? XQQ on towards short, Lia N9, walang nakatingin, wala silang idea. Pero nung narinig nila, alam nila na nandyan, kinuha ka bigla. Ayun, one tap ang inyong nakuha. Diyos ko. Nakalimutan ni XQQ. Narinig yung kasa pag nag-iba ka ng baril. Sabay silang tumingin eh. Uy, pam. Gusto ko yung pag-unpick ni XQQ dun. Pag-pick niya ulit, dalawa na yung nakatingin sa kanya. Awkward moments. Actually, kahit nga pistol na lang, pwede na. Pero mukhang hindi naman ata ganun ang gagawin nila mga tropa. Lahat sila dire-diretso na lumabas nga papuntang B. At ito na, tinatry na banggain ng EP ang BS bigla. No. Pero, ang sabi ng BS, anong ginagawa nyo dyan? Nagpakita lang kayo? Okay. Anong score? 4-3. BS pa rin ang nanalo. Yun lang. Grabe, parang basadong-basado na dito yung EP, men. Lahat ng galawan na ginagawa nila. Alam na ni N9, men. Kinocall niya na. Sige, magpupush sila dito sa B. Baka meron din mangyayari sa mid. Instant 2 picks para sa kanya dito. YZK still live and alive para dito sa depensa nila. So definitely a sniper presence is welcome dito sa A-site. Pero kailangan ng isang amazing highlight play para ma-defend nila to. Dalawa nagbabantay mga tropa, pero we're gonna get to see that double swing coming in from BaiSha. Si YZK, Diyos ko, wala pa nakuha dito kahit isa, pero ito na pinapaulo na ng bomba. Yung flash dito na, YZK mawawala, 3v2 already. Si Zay, super low in HP, YH on the window. This is gonna be it. Oh no! Dalawa yung tao nga dun sa may, at least yung bomba, papabanda na papuntang kay Lie. Matatamaan, yes, chip damage, but it's not enough for him na masabing low. Pero yun nga lang, Xiao, once again, kita si YH, quick scope, not gonna be enough. At yun na nga, tinadtad ng malala. Timeout. You know what? Hindi pala timeout. Half turn. And parang tama yata yung sinabi ko kanina. It's either a 3-0 or a 3-2, pare. You know what? This game is actually really beautiful. Ang ganda na nakikita nga natin dito towards BaiSha Gaming. It's like, pumunta sila, nanalo sila kanina sa All Gamers. Recta Grand Finals na! Xiao once again! Someone stop this guy! Grabe, sinampal si XQQ. Pre, akala mo talaga na makakadaan ka papunta ng short? Hindi. Not in the crosshair of Xiao, pare. Grabe. The nostalgia trip is real. It's like 2 years ago once again, CFS 2023. Granted, hindi EP kalaban nila sa finals, kundi AG. Up. The last time na nag-beat actually itong BaiSha dito sa EP was that CFS Invitational, pero 577 wants to prove them wrong! Gusto na rin magpasikat dito, Bill! Pero yun nga lang, pagpunta mo naman sa B, ang nagbabantay doon si N9. There's a 1v2 already. The angle is good for him. Lamang na lamang siya dito. Nag-swing, nakapitas na isa. And a second one right now. Yun na nga yung problema. 577 sa kabila. Si Xiao nasa gitna. N9 nasa B. Baka mana. O, diba? Ano na ba? Kumbaga, lahat sila, yung lakas nila parang equally distributed.
napaka-equally distributed pare. I mean, pati si 577 is also starting to act up dito sa game natin. It's not just Xiao, it's not just itong si N9. 577 starting to wake up. YDSS having some good plays as well. Lie being the also reliable backline ng BaiSha Gaming dito on that second sniper pare. Tignan mo naman, nalulunod na yung mga dragon pare. Ayun na nga yung problema. Well, kahit pwede yung dragon sa tubig no, pare. Pwede yun. Depende. Oh, pwede yun. Depende. Pero sa kanila, hindi pwede. pwede. Lulunurin nila, gagawin nila. Tandaan mo, ang mga shark, predator yan. At yung EP, yung pisa-in nila, prey ang tawag dyan. So ngayon talagang kakainin nga sila isa-isa. Pero nga, ito na nga mga tropa, pagpunta nga dito kay XQQ, at least siya, nagbabantay na dito lang sa may gitna. Sino ba makakalaban niya? Okay, si YDSS. Pero on to the side naman ng B, that is 577 waiting patiently as you execute. Nasa yung utility play. And for sure, on to this round, they can actually give B. Play for retake na lang to. Pwede sila mag-testing ng retake dito at this point. I mean, 2-8 yung score. BaiSha can do anything and they could probably win. Pero Xiao on the side, pero malayo pa pala si Xiao dito. It's only 577 depending. Galing sa may pinto. Gusto niya pumasok. Nakuha niya pa rin si Mino. Somehow, some way. Even si Zay as well. YDSS na andito na sa tubig. XQQ, binaril sa likod. Diyos ko, the distraction na meron dito ang BaiSha Gaming make it a really hard time for the side of EP. This is a 3 versus 1. YZK all alone. The clutch master coming in from EP. Can he make it dito, Sneaky? YZK. The also consistent player nga dito ng Evolution Power. Problema nga lang, 4-8 ang kanyang score. He needs to step up to the plate. That's a good first step. Patay na agad si Xiao. N9 na andito sa likod. 30 seconds left. Not much time para makapasok dito sa HP. But he slips by slowly but surely. Pero wala siyang information kung meron man tao sa B-site or wala. Hindi niya mache-check yung metal. Hindi niya mache-check yung kabaong. Kailangan niya bagalan ng onte. Checking door, checking window B, pero wala yung mga players ng BaiSha Gaming doon. Instead, they're all the way in house B. Pagbalik ni YZK, hello, sabi dito ni N9 with his friend Lai. Nasa loob ng B-house. Match point para sa BaiSha Gaming. You know what, for the side of BaiSha Gaming, I really love the thing and the thought na yes 1v1, I mean, yes 2v1 to, and the thought of them just playing together, na magkasama na lang sila. At least kahit anong mangyari, may trade silang dalawa. Pero pagdating naman dito mga tropa, at least BaiSha Gaming, mapa-GR man, mapa-BL man, talaga sila talaga nangunguna. But look at Lie, catching one already. Si Mino pa. Zay nakabawi nga, papuntang short ngayon. Pero this is actually it for the side of Xiao. Missing that shot. Napaka-unlikely to see. Pero yun nga, napakating naman dito, the aggression, the bullets, the precision. It's actually really working hard for the side of BaiSha Gaming. Pero make that a 1v3. YDSS, can you get that clutch? The damage is there, but XQQ says no. Buhay pa ang EP. Kumakapit pa dito sa Black Widow pare. It's similar sa nakita natin kanina no, na huli na yung lahat. Pero bumabawi pa rin yung Evolution Power. The strength, the mental is still there. But is it a bit too late para sa kanila dito? They're in too deep dito sa Black Widow pare. I mean, ginagawa na ng BaiSha Gaming. Lia is even going aggressive dito sa rampa to try and get that first pick. Pero tatry nila na mag-rush dito sa A-side. XQQ gustong patayin si 577 pero si 577 nakatakas pa nga kahit papano. Pero apat na ang nasa rampa. YDSS getting si XQQ. Xiao mag-isa na lang dito sa trend. Nakuha na nga si YH dito. YDSS getting si YH. Zay getting one in return. It's a 3v3 at mapapabalik ang BaiSha Gaming dito. Push and pull lang mga tropa, pero yung nga lang problema sa BaiSha Gaming dito, dalawa sa kanila ang duguan. At yun na nga, C4, YZK, nagpa-plant na siya. Pero pagpunta naman dito, Lie, YDSS together with 577. Can they make this win? Oh no! On the side naman ngayon ng 577, medyo mahirap pa to. Handang-handa pa rin talaga ang EP para makuha nila tong game na to. Pero we're gonna get to see kung isa pa o tapos na. Mino, nagpakita. YDSS, nag-aantay lang. YZK is here already, pero yun nga lang, the spray! Winning onto the side of EP. Pero you gotta hold that thought. This is a 1v2. YDSS, super low. And this is gonna be it. YZK, all alone together with ZAY. Pero yun nga lang! Sabi ni Zay, puso lang. First contact ka, magsiswing ako, makukuha natin yung panalo. Time out sa side ng BaiSha. And I really like it. Galing dito sa BaiSha Gaming na kinol nila na maaga yung timeout na to. Let's stop this now. Let's not let a momentum-based team get momentum dito sa kanilang sariling map pick. And grabe, BaiSha Gaming, no problems para sa kanila dito. Ayaw talaga nila ng problema, men. Like, ayaw talaga nilang
magkaroon pa ng apoy Oo. ang mga dragon dito sa Black Widow, pare. Wag na. Kumbaga, ang BaiSha dito, kumuha ng isang wish sa mga dragon. Shoutout nga pala kay Shenron. Dragon yun, di ba? Dragon yun. Oh. Alright. Sino pa man dragon? Si Wushu. Varying sizes. Dragon yun, man. Pili ka na lang kung anong form ng EP ngayon, men. Oo. Kung si Shenron ba or si Wushu, pare. Oo. Saan nga, di ba saan yun? Sa Mulan? Oh, di ba? Mulan yun, di ba? Pero, for sure, and they're gonna go down to business to defeat each other. And they're gonna be a man. Out of you, pare. And they really need to be swift like a coursing river. Ano yung huling part nun? Serious as a dark side of the moon, pare. Oh, yun. Hindi naman sila misteryoso. Men, tignan mo yung crowd eh. They're not a mystery at all dito sa China, that's for sure. Pero titignan natin back into the game itself. Round 14, 9-4. Match point para dito sa BaiSha Gaming. One good defense and this could be a 2-0 map lead para sa kanila dito. Pero titignan natin, B-side yata yung balak ng EP dito, Bill. Gano'n ba talaga yung mangyayari nga mga tropa? Pero mukhang Xiao! Pinatahimik na naman si YZK bigla. Pero with the representative already, Xiao again, once again. The third one is here. Minoy nagpakita! Xiao ang nakakuha! Pero meron pang dalawa. Pero yung execute na talaga makakakuha ng one tap to the head. Si Zay out on the open, trying to get that wraparound onto Wendo. But look at that, YDSS. Oh no, this is gonna be a huge massacre coming in from him though. Pero round 2, Zay pa rin talaga dito with a kill. Lahat ng ginawa ni Xiao, nawala, si Zay ang umagaw. Yun lang, 5-7-7, maybe too much out in the open, pare. Pero hindi yata nila naagapan na ganun kabilis yung rotation ni Zay papunta sa mid. And lumabas na lang siya sa window out of nowhere. So, I think the timeout is actually really well timed kasi yung evolution power, meron na sila momentum. But the momentum stopper, Sao gets to Zay at YH na wala na agad. That is a beautiful move coming in from Xiao right now. Pero ito na nga lang, there's a 4v3. Lamang pa rin dito ang BaiSha Gaming, mga tropa. YDSS! Anong ginagawa mo? Ba't ka nagpa-flank bigla? At yun na nga, pagdating naman dito mga tropa, N9 na talaga nauuna. Si Mino nagpapakita, 577. Alam niya na may kalaban sa harapan niya. Pero tamang jig lang, tamang tinatry niya na mapunta na talaga sa kabila kasi nga si N9 ang nandun nag-aantay together with Lee as well. But now Mino pushing in, trying to get that distance, trying to get that kill once again. YZK medyo malayo pa, walang trade-off to. If namatay si Mino, siya lang yun! Yun lang. What a bait Yun as na well, nga. N9 getting the headshot, pero YZK spotted, si Liay na bahala. BaiSha Gaming with a 2-map lead dito sa Grand Finals in Shanghai. Ito nasabi na natin to kanina, Map 1 is really crucial. They need to set up the pace if ever they really want to win this. At pagpunta naman dito mga tol, Map 1, Map 2, BaiSha Gaming. Map 3, pumili, BaiSha Gaming pa rin. So with this, game number 3, pwede pa. Grabe, what a series that we've had from BaiSha so far. Not so much dito sa Evolution Power, pero it's very, very nice to see the primes are back. Galing sa mga legendary players, kagaya ni N9, kagaya ni 577, and especially galing dito kay Xiao. Prime Xiao is back on stage, pare. That is a beautiful game. I mean, nasabi na nga natin kanina, that game, absolute cinema na nakita nga natin dito on these players. I mean, Xiao talaga nag-perform. Everyone, N9 as well. So dalawa na maglalaban. Sino ang MVP? N9 o Xiao?
Yun na lang yun. Yun nga, 577, mali mo, he could slip by, Oh, mali mo low-key, tama, low-key, tama. medyo madami yung kills niya, pero feeling ko, it is gonna be either N9 or Xiao. Malalaman natin now. Yun nga, N9, probably barely missing out. Ay, ito si AP siguro, pero YDSS, 112 ADR para sa entry fragger ng team mo. That is nuts. Yeah, pero for the side of Xiao, look at that. First kills, 4. So kumbaga, actually kahit BL o GR, sila na pero it's gonna be Xiao, ang ating MVP of the day, the sniper. Coming in from BaiSha Gaming, no doubt, deserve niya to pare. Grabe, the sniper god from China, pare. And you can't really doubt Xiao at his prime. Yeah. Hitting everything, all the most insane flicks na tumatama talaga. Yeah. And the fact that grand finals pa nga na nagkaroon pa ng next level form itong si Xiao is very, very amazing to see, and na blindside talaga yung evolution power dito. They were unprepared, pare. Third map, really crucial for the side of EP. If ever they can actually get this win, malay mo talagang mapunta pa tayo sa game number 5. Pero yun nga lang, ang tanong kung magkakaroon pa tayo ng game number 4 o ito na yung huling mapa ng tournament na ito. Ladies and gentlemen, you're watching ACL 2025 with our casters, Villain Seeking Frog. We're just gonna head on to a very, very short break. And after nun, game number 3 na. See you later. At nagbabalik ang ACL 2025 Crossfire, potentially the last game Kita mo yung dito Magic, pare. sa laruan natin. Grabe naman yung Magic Magic, yun, yan. Parang man. yung ginagawa ng BaiSha Gaming Oh! dito sa laruan natin. Straight up Magic. Galing sa kanila dito. N9 and Xiao on another level. 577 as well. Map 3. It is gonna be Ankara, pare. Map pick pa dito ng BaiSha Gaming. Yeah. Is the 3-0 on the horizon, pare? Nararamdaman ko na rin. I Yes, would have wished na crazy. map 5 to min, pero
Seryoso ba? Ibang level yung ano eh. Ibang level yung BaiSha eh. Ito ganito lang yun. Winning condition. Nasabi na lang natin kanina pa. Take down N9, take down Xiao, then okay na tayo. Kailangan yung palamigin yung mga kamahinga nito, pero hindi ganoon na nangyayari. Once nakita din ni Xiao, yung confidence niya all towards all these series, dire-diretso lang siya for them to get that win. And with that, N9 and Xiao, kung meron sanang double MVP, dalawa kayo dun eh. Actually, kung meron sanang 5 pwedeng MVP, 5 kayo dun eh. Pero syempre, yung mga players nga dito, lalong-lalo na yung mga nanonood, para sulit. 5 games, malala. Grabe. I mean, I would like to have, or at least see a 5 games kasi yun nga, last day naman na, sa Shanghai, late naman yung flights natin bukas. So, yun nga, might as well try and see some show. Pero, ayun nga, depende na lang talaga sa BaiSha Gaming kung gusto nila magpabigay ng mapa ng Ankara. Pero knowing kasi, 371 days since yung last trophy dito ng BaiSha Gaming. The last time na nanalo sila was CFSI 2024, which is coincidentally kalaban nila yung Evolution Power, which they swept them 3-0. Coincidence ba? Which is yun nga, di ba, napag-usapan nga natin yung first day na wala pa yung dalawang players nila, which is Lie together with YDSS as well. Iba pa yung yung roster. Si Baby at si CCY pa yung naglalaro nung time na yun. Iba pa yung roster ng BaiSha Gaming noon nung nanalo sila nung invitationals na yon. And with that, it's just, kumbaga, yes, this is the new iteration ng BaiSha Gaming. Pero if ever you're gonna ask us, malakas pa ba sila? Oo, sobrang lakas pa rin nila. Kumbaga, undefeated pa rin sila. For sure. Undefeated is the point. Dito sa ACL, parang wala pang talo kahit isang mapa. Yun nga, I mean, BaiSha Gaming, Grabe. unreal form. Di ko talaga in-expect. To be fair, no, I think yung nasa vlog mo, I did say na nandito yung Arcelia at Ubek. Tapos, utak ko, BaiSha Gaming. That was a far shot. Not gonna lie, even I didn't believe it pa rin nung time na yun. Pero ngayon na nakita ko na the belief is real para dito sa BaiSha Gaming. Everyone's prime form is back. Plus pa si Lie and si YDSS, no? Very impressive yung mga bagong players dito ng BaiSha Gaming. I mean, YDSS, I mean, he was diving down para makakuha ng trade para sa kanyang teammates. That's how much trust that he has sa kanyang mga kakampi to trade him out as well. Pero Evolution Power, this is a straight up breakdown para sa kanila dito. XQQ nowhere to be found. YZK usually yung pinaka-consistent na player para dito sa EP. Pati siya nawawala dito sa mga mapa natin, men. Really solid break na nakita ka natin dito kay Liet at kay YDSS na makasama itong mga, kumbaga, mga veterano eh. Mga veterano sa scene together with the organization as well. And for the side of EP, the pressure is real. Hindi lang to basta-basta pressure. Slot to ng EWC. Oo nga. And if ever you really want to win a tournament, ito yung kailangan mo talaga mapinalo tournament. Oo, pagdating sa CFPL, second place dito ang EP. Pero iba pa rin talaga ang slot papuntang EWC. At lalong-lalo na sa side nga ng BaiSha Gaming, 1 map away. 1 map away. I mean, they're proving yung pagkapanalo nila dito sa ACL is a proving point para sa mga teams natin na para sa EP na hindi fluke yung nangyari doon noong 2024 noong December. Or para naman sa BaiSha Gaming na just to remind people na hindi pa washed itong si N9 at si Xiao na kaya pa rin nila makisabay with the best and the storylines are going crazy pare dito sa Grand Finals natin. Pero unfortunately, yun nga, EP on the losing end dito sa ating laruan. But, I mean, I'm seeing them make bigger comebacks galing sa CFPL pa lang. So, let's see kung kaya nilang gayahin yung ginawa nila on their local league. Pero ito, I mean, on to the side nga dito, once again, ng mga players nga dito ng BaiSha Gaming, yung last game nila, kung CFPL, ang lumaglag sa kanila is yung nagkampiyon, which is KZ. But for the side naman ngayon ng Ankara, remember, nung naglaro sila kanina, nung kalaban nga nila yung AG, hindi ganon ka, kumbaga, hindi sa dikit eh. Walang magawa yung AG sa mapa na yun, men. Hindi ko talaga naakalain na si Du of all snipers, pare, mapapanis ng ganun sobra. Nako po, yung si Du, kumbaga, you were supposed to be the one. You were supposed to be the chosen one, pare, kumbaga. Ano yung score nila doon, pare? 10-5. Yun, 10-5 din dito sa second map. And let's see if it's gonna be 10-5 dito sa Ankara naman this time. BaiSha Gaming starting off dito sa kanilang depensa. Evolution Power dito naman sa BL. Let's see, kaya bang pumawi dito ng Evolution Power. They might look a bit deflated, pero you just got to hold your belief, pare, that you can still do it. Also, YZK now on the rifle, pare.
Pagdating naman dito ang mga tropa, talagang handang-handa na yung mga players din dito ng BaiSha Gaming. Isa na lang kailangan nila and it's over. For the side naman ngayon ng EP, kailangan nga nila mapusuan to pero paano? Pero dire-diretso lang sila, YH dito on the road together with Mino as well. Nagbago na sila dito ng playstyle, hindi na mabagal, talagang bibilisan agad nila. Mino! Makakapitas pa ba? Pero pagdating naman dito sa BaiSha Gaming, dalawa lang natitira which is YDSS together with Xiao. Pero Xiao, medyo malayo pa to. Oh no, yung nade tumama sa kanila. The double swing already. Xiao is here. Pero Diyos ko, kakainin yung bomba! Pero yun na nga nakuha pa sa kanya. Chip damage, yes. Pero look at that, to that smoke. That is YH with a kill. Grabe, napakahirap na mag-retake, especially exit lang yung daan. Papunta nga dito sa A site. At si YDSS mapapabalik na lang dito sa Ares men. I think EP recognizes na bumalik na si YDSS dito. So, they're probably gonna be talking it out kung anong gagawin nila going into the next round. But I like the spacing galing sa Evolution Power. Gulatin natin yung A site. Lie was not ready na merong lumabas na ng EA without the help of his teammate. In 1-0, Evolution Power. Good first round to take dito sa Ankara pare to set the pace of the game. To be honest, is this the first time? Kasi nung map 1, map 2, BaiSha Gaming nakakuha ng first point, right? So at least on to the third round, first time na manalo nga ang EP all towards the first round of the game. Pero pagdating naman dito sa BaiSha Gaming, paano recovery stage ang gagawin nga nila to the fact na ang EP dito medyo nang iinit na. Kumbaga sobrang reset yung ginawa nga dito with this aggression. Oh no, that is a huge need. Nabito nga onto the side ng EP. Si Zay kinuha niya yung full damage na to. Nangunguna mga tropa onto YH. At biglang sinagasaan si 577 bigla. Pero N9 waiting patiently. Saan pa sila pupunta? Tumingin sa kabila. Wow. Pero what a flick coming in from YH. Grabe, nagising si YH dito sa map number 3. Trying to drag his way all the way to map number 5 pare. Pero 16 HP na lang mapapabalik sa dito sa EA. Xiao, padaan na nga. Zay spotted. Zay bumaril. Kaya alam na nila na meron na dito sa kanan. Nahagdan. Mino getting 1. Xiao getting 2. Pero yun lang. Too many people dito sa A side pare. I would not be surprised kung may adjustment na maglagay sila ng 3 dito. Aggression works. Yun yung nag-work nga dito sa side nga ng EP, no? I mean, yes, kanina medyo mabagal, hindi nag-work. Actually, all towards nung buong rounds no? Pero pagdating naman dito, dire-diretso lang sila towards A. Pero palalakasin ba nila itong pagpo-fortify nga nila dun sa, like what you've said, 3 na agad ang pinapunta nga nila dito. Pero on the side naman ngayon, Lie trying to get that chip damage onto the players of EP. Wala silang nakuha. XQQ catching 1, which is YDSS, and that is big already. At least they have this mid control, they have this RS control as well, all towards B. Oh, N9 spotting itong si XQQ, and this is actually a perfect map para kay XQQ, the amount of space that you can play with. And N9 known dito sa hotel, pero Zay naghahanap pa rin, pero Zay will get N9 eventually. Evolution Power. The comeback is real para sa kanila dito sa series. YZK will get Xiao. Lie will go down as well. Last player left alive na andito sa exit. 577 will get that kill kay YZK, but the chances of winning na maka-retake siya, na makabalik dito sa B site, 0-2 none pare. Namamama na nga agad nila yung mga kalaban nila, pero pagdating naman dito mga tropa 577 dito pumupuso pa. Siya na lang ang nag-iisa though, but can they get this kill onto these players of EP, and they're just taking this time for them to talk about kung ano ba yung mga pwede nga nilang laruin ngayon, kung ano mga pwede nga nilang gawin. With the fact na 3-0 agad. Unlikely to see if ever gonna compare it to the past 2 maps. Crowd starting to stir a bit. Yung mga EP fans may chance naman na mag-ingay this time instead of only BaiSha fans making noise dito sa Shanghai. And let's see, Evolution Power forcing a timeout early galing dito sa BaiSha Gaming. I actually respect it no kasi this is getting out of hand dito sa A-side, Bill. This is actually quicker na timeout tulad ng ginawa ng Evo Power kanina na after 5-1, doon sila nag-timeout. So totoo lang, medyo matagal yun. Pero for the side naman ngayon ng BaiSha Gaming, at least kalma muna tayo. Reset. After 2 maps, nakakabawi na yung mga kalaban natin. And with this, if ever nanalo dito ang Evolution Power, there's a huge chance na pupunta talaga tayo sa game number 5. For sure. Next map, pili ng EP to. So, if ever meron pang ilalabas ng BaiSha, ilabas nyo na ngayon. I mean, plenty of strats para dito sa BaiSha on Ankara. Plenty of experience sa mapa na to. Not so sure about yung experience ni YDSS at ni Lie dito
as yung stats ng Team WE at itong E-Star weren't that high pagdating sa mapa ng Ankara before they made the switch. So Evolution Power taking advantage dito sa map number 3. Pero grabe naman kasi straight up rush yung ginagawa lang nila dito sa A site and nako-caught off guard 3 rounds in a row. Totoo. Tinesting nila pare, parang sinabi ni YH, gahan ko nga si Kanumin. Push A Try lang. ko nga yung ginagawa niya. Gumana. Oo, gumana. I mean, kung gumagana para kay Kanu kanina, why not, diba? Gagana para sa kanya, pare. Siyempre, if ever meron tayo susunod na team, doon sa pinaka-the best. Which is UBEC. Pero ito na. All towards A. Once again, this is actually the reset na kailangan din dito ng BaiSha Gaming para nga makabawi nga sila. Pero pagpunta naman doon sa kabila, EP, they have this momentum na slowly building up nga na ginagawa nga nila mga tropa. Pero eto na si Xiao dito, makakapitas ba? Meron siyang perfect distance, perfect angle, and with all the flash nga rin talaga natamaan agad lahat! Pero yun na nga! Nung pagkasilip niya, tatlo agad na bumungod sa kanya. Pero Leah dito, this is a double sniper setup nga na meron nga sila. Pero that is a kill coming in from Leah. This is another one right now onto the side. Oh, BaiSha Gaming! Inubos lahat. 2v1. They all alone! Crossfire connecting onto the players of BaiSha. Grabe naman si N9 doon. 3K hold sa loob ng bato. Right next to yung TB natin. Hindi na nakaakyat ng Kuya Will yung mga players natin from the side of EP. And ayun lang. Grabe yung ginawa doon ni Xiao. Granted, yun nga no, he couldn't get all of the players na nanggagaling dito sa TB, but that one kill was enough para ma-distract yung rest of the team. I think yung mistake rin doon ng EP was actually having no presence whatsoever dito sa hotel. Wala makaka-istorbo dito kay Xiao, pare. Kumbaga lahat sila doon ang galing sa isang positioning lang, which is actually theoretically pwede, pero in terms of kumbaga na distracting your teams and your opponents rather, na meron pa silang isang point na tinitignan. Yun lang. Mahirap. Yung distraction din nasa Ares kaso napatay agad si XQQ. And speaking of the devil, pare, Xiao getting XQQ sniper already out all the way dito sa hotel papuntang market. And for Vents, parang gagawin? Pure contact? Ako po, napakasama niyan pare. 577 right on top of the stairs. Pero naubos pa kaya yata yung BaiSha. Lumalaban pa si YDSS dito sa top A. YZK carefully clearing. Pero si Mino pala makakakuha dito kay YDSS. It's a 2v2 even between yung teams natin. Kayang-kaya pa to ng EP together with BaiSha as well. And this is the push. This is the retake na gagawin nga nila. Pero saan sila magagaling? Okay, sa may harapan. At least lahat sila lalabanan ng literal na harap-harapan. In terms of utility, at least si YZK may isang nade pa. Together with Xiao, may flash pa siya na gamit na pwede magamit nga sa mga kalaban niya. And with this slow approach, YZK nakatutok nga dito. Flash connect. And that is the pistol onto the head of YZK. And again, the clean up crew. Lie all alone together with the utility nga na gamit ni Xiao. One flash ang kailangan lang nila in order for them to get that retake done. Grabe naman si Lie dun pare. Parang sinabi niya kay Xiao, watch this. Watch this pare. Pang, patay yung nandun sa agdan. Tapos sniper. Nilabas pa yung sniper pare. I didn't expect na Lie would be actually pulling out the sniper at that close of a range. Pero napatama niya pa nga. 3-2 BaiSha Gaming. Seems like that timeout was more effective than expected, no? Pero pare, ang ambag lang ni Xiao doon, flash lang. Yun lang. And it worked out really good for them. 3-2. And if ever BaiSha pang panalo dito, if ever naging kinara 3-4 to, EP, kailangan nyo na mag-time out agad. Pero pagpunta naman dito, mga tropa, ito na, papasok na sila! And that is that multicles coming from 577. 1 for N9. Ito na nga sinasabi nga natin, ito na, kailangan na talaga mag-time out kung ano makakalaban natin kasi Diyos ko, yung BS dire-diretso ng mananalo. XQQ, all alone, 4v1, and that is a pray and spray coming in from N9, and he lives another day. Ayun na nga. T3. Time out para sa Evolution Power. Sila naman ang magtatawag dito. Nice not liking what he's seeing. Galing dito sa kanyang squad. So mapapaisip dito yung Evolution Power. Ganda ng simula natin dito. 3 rushes in a row gumana. Pero nung bumagal sila pare, that's more of the pacing ng BaiSha Gaming dito. And they actually like what they're seeing dito sa mapa natin. So let's see kung anong kayang gawin dito ni Zemo to try and counter itong
ito ang gagawin ng EP out of this timeout. Pero to be fair, no, like credit sa mga coaches dito from both sides. Grabe yung pagka-research nila. I mean, obviously, Zemo, legendary coach, and itong si Nice, legendary in his own right as well. So, yung labanan hindi lang dito sa loob ng server, kundi sa utak rin between yung dalawang coaches. Yeah, and ito mangyayari lang naman yun, kundi dahil dun sa timeout na ginawa din ng BaiSha. That is a really good conversion. We started from 3-0. After nun, timeout. Ano nangyari? 3-3 na. Kumbaga, madaling nakapag-adjust ang BaiSha Gaming dito. It took them, 2 minutes para makapag-usap in order for them just to give this comeback. This is 3-3 already. And once again, it's just they know kung kailan mapapasok, kung kailan magpapakita, at alam nila kung kailan magpapakita rin yung evolution power dito. As the timeout ends, evolution power, hinga malalim pare. Para makakuha sila ulit ng puntos dito sa laruan. 3-3 po ang score natin dito. Nakasimula pa lang Yun nga, Mino leading the chart though. 7 kills para dito kay Tito Mino. Pero yun lang, harap-harapan agad Lie. Close range sniper, napaalis pa nga siya dito pero nawalan na buhay si YDSS. Si YZK, nakadaan na ng HM, papunta dito ng RS. Pero in-expect ni 577. Hindi pa sila makakadaan dito. Si XQQ sobrang layo. Oh no! Second mid si Mino. Si Zay hindi nakita na may nakatayo sa Kuya Will. Pero yun lang, Lai! Higa siya dito, pare. Yeah, nagulat na lang siya bigla pero yung si Xiao muna nandun nga sa baba nga nila pero yung XQQ with a quick scope and a kill again onto the players of EP. Pero this is a 3 versus 2. Lamang pa rin dito ang BaiSha Gaming mga tropa pero para kay Zay at kay Mino, napakahirap nito. Ito na, si N9 papunta na sa kanila at pag ito, sneaky, nakuha pa rin ng BaiSha. Diyos ko, EP, mag-goodbye na kayo. Yun nga, I think ine-expect yata ni N9 na may lalabas rin sa second mid considering in a 2v3, you really want to make a play happen galing sa hotel. Pero si Xiao, mahuhulog dito. Someone's gonna look behind Mino, getting itong si N9. So it's all on 577. Halftime dito sa C4. Kailangan niya na umaksyon ngayon pa lang. Hahanapin niya si Mino dito sa TB pero nag-hesitate. Tamang defuse na lang at dasal na hindi sila lalabas dito. Mino swinging, swinging. At hindi umabot yung defuse. Muntik na yun pare. Siguro, 1.5 seconds na lang yun, tapos na yun. Pero yun na nga on release timing, mga tropa, at least pinupusuan pa rin to ng EP. In terms of conversion, EP ang nanalo dun sa timeout na ginawa nga nung kalaban nila. Pero in terms of them playing close, ito na talaga. Grabe na. Evolution power. It's quite the back and forth. Probably the closest game that we've had sa buong series natin dito. N9 looking for that mid-take. YZK pala mga makakapatay doon. And hindi na bumaril si YZK. Mapapaalis na lang siya sa vision dito ni YDSS. Pero si Xiao, mag-isa na lang dito sa B-side. Alam niya ba na may umakyat? Nako po, YH with the headshot, live with the shot through the smoke, and it's a 4v3. YDSS with a very good flank. Bulag na bulag si Mino. New C4 nahulog, pati si YH na rin! YZK at XQQ na lang natitira. Tignan mo naman yung HP ni YZK, pare. Literal na 1 HP na lang siya mga tropa. 3v1. YDSS trying to stay alive right now para nga makabawi dito yung buong team niya. XQQ from afar. Medyo mahirap pa to pero sino ba yung pwede na makita? Pwede si YDSS at pwede rin si Lie. And with this, C4 at least drop pa. Pero may nagbabantay dyan which is si Lie. Hawak niya to at paano nila kukunin to? Napakalayo pa nila pero meron ba kaya aakit nga dito kay XQQ pero mukhang wala naman ata. And with this, 1 minute and 20 seconds, kailangan makapatay ni XQQ for them to get that true move opportunity, for them to get that C4. At ito na nga, bukas na, YDSS with a possessioning. Tatlo na napapatay niya. And it's all up to 1. YZK, 1 HP and a dream. Diyos ko, nakuha pa na Bigtan 1v1. Kamunti ka na. AK pa naman hawak niya, pare. Isang bala lang sa ulo. Isang bala lang sa ulo. That would have been death, pare. Pero kay 577, he's got it down, man. Alam niya na kung saan manggagaling yung player. What a map. What a map so far, pre. 4-4 pa lang tayo dito, pero parang buong series na yata yung pinlay. Dito sa Karma pa lang. Hindi na pwede magkamali dito ang EP. Kasi if ever nagkamali pa sila, it's over for them though.
4-4 it is, but yeah. Oh, Oh towards my! Lie again! Look at that! What a beautiful kill onto Zay. Pero it's not yet over. YH? Oh no! The timing is there! Kicks of blood, connect pa rin kala. Xiao! Dinapas yung pistol na, nakapitas pa ng isa. YCK makakabawi pa mga tropa, pero nga Lie muna dito. Ang rest back para sa kanila. YCK trying to swing. Pero YDSS with a 2K already. 3v1. It's all up to Mino. The spray is there and it will connect. YDSS with a third kill onto that round. Grabe si YTSS, 2 rounds in a row with absolute impact galing sa kanya dito. Puro daw tayo N9, puro daw tayo Xiao. Sabi ni YTSS, ako naman! Ako naman! At yun na nga talagang ikaw na talaga kasi lahat ng kills, ikaw ang nakakakuha. Yun nga. Grabe men, everyone sharing the spotlight, pati si 577, nagdidip na rin paminsan-minsan. Sabi nila men, Lie, ikaw na lang kulang, pero si Lie men, di na naman kailangan maging flashy masyado. He is just the anchor of the entire squad while they do all these amazing plays. And ngayon, BaiSha Gaming, sila naman yung magbe-BL this time. Yeah. And ngayon, paano bang aggression na papakita nga dito ng BaiSha Gaming Amines in terms naman pagpunta naman dun sa may GR side. Oo, malakas sila pero look at that. 577 leading the charge. Zay catching one and now with a big retaliation right now, but meron pa tao nga sa loob ng side which is si YH, but again N9 saves the day. The aggression worked and with this 4v1 XQQ all alone. Grabe. In XQQ will get itong si Xiao Xiao, but now they know na merong sniper dito sa hotel. YDSS harap-harapan with the super rookie. Let's see what he can do. Quick scope not gonna hit. 6 and 4 para sa BaiSha Gaming. And this is similar sa nakita natin sa first 2 maps. Pag nabigyan ng BaiSha Gaming itong BL pare, dun na sila uma-action. Dun na sila magpapakita. Grabe, 6 and 4 and that round was crazy. Na one tap pa. Si Mino hindi man lang nakabaril, pare. Hindi nga rin eh. Wala siyang nagawa doon, men. One to the head agad eh. Ayun na nga. Pero for the side naman ngayon na BaiSha Gaming, dire-diretso na naman talaga sila papuntang gitna. Pero dito may nagbabantay. Sino ba? Which is si Mino. Pero yun nga lang. Oh no, this is actually a really beautiful push coming in from the side of BaiSha Gaming. All the speakers are covered. XQQ catching one. They need to back away. YDSS pushing in as well. Pero pagpunta nga dito, si N9 nagpakita. Pero makuha ba? YZK mawawala. Pero pagpunta naman dito, one tap to the head on to N9. Catching one. Might as well get a third one right now. Dinapas yung pistol. Pero YDSS will follow up. This is a 3v2. YJ all the men remaining for the side of EP. Can they make this win? Grabe, N9 looking for the fourth man. He's just hitting everything. N9, he doesn't miss. And si Zay manggagaling sa likod. Si N9 naghahanap pa. Pero si YDSS pa nga makakakuha ng kill. Grabe si N9. Parang pating na talaga, men. Naaamoy niya na yung dugo. Kumbaga, syempre, pating sila, di ba? Predator. At pagdating sa mga kalaban nila, prey lang to. Kumbaga, FT lang nila to. Yun lang, pinuputrip dito yung mga dragon, pare. Dumudugo na nga sila dito. BaiSha Gaming with their head shark na si N9, pare. Grabe, mang-hunting na mga players. Wala, pare, ginawa nilang isaw yung dragon mo. Yun lang, pare. Nako po. BaiSha Gaming, bro. If ituloy nila to, it's over. Yeah. Yeah. I think it is. It's a done deal already. Come on, man. Realistically speaking. Feeling ko. And para sa mga nagsasabi na kinakurs namin yung BaiSha, yeah. Oo. Oh. Op! Ayun lang. YDSS from behind. Ito, kumbaga, ito na yung mga hero kills. May mga hero na moves na ginagawa nga dito ng EP. High risk, high reward. Si Kapitan, Taipat sa Academy. Yun lang. Pero to be fair, no, feeling ko naaamoy na ng BaiSha yung kaba dito ng EP, pare. They can smell the blood in the water. They can smell the nervousness galing dito sa EP. And action na sila dito sa A site. YH at Zay, the two attackers that have been leading the charge para sa Evolution Power. Let's see if they can defend well dito sa A site. Set up. Up, down. Actually, ngayon, pareho na sila nasa top A. YH naman mapapaba dito sa left stairs. Pero N9, kaya na bang i-clear yung room A na nasa loob si YH. YH not swinging just yet. N9 hinahanap na dito si Zay actually. YH still waiting para sa mga EA players na lumabas. Pero YH, i-check pa siya dito. Yes, he does! N9 still gets the headshot. Si Zay nandun pa sa taas. Pero naandito na si XQQ. Pero hindi pa matitigil si N9. 577 getting si Zay.
It's all up to YZK right now. 1v3 mga tropa. May smoke pa. Lalabas na siya. Dilabas yung pistol. Pero 577 ang nanguna, ang nanalo, ang tumira, ang nakakuha. At pagdating naman dito ngayon, sa BaiSha, ilan na lang ang kailangan nila? 3 na lang, tapos na. At pagpunta naman dito ngayon sa EP, hindi na sila pwedeng matalo kasi if ever matalo pa sila dito, Diyos ko, tapos na talaga yung ating nakikita. At pagdating naman dito nga sa BaiSha, it's just 2 remaining rounds for them to close out. At mamaya, EWC, Riyadh, we are coming for you. Ayun na nga, yung eroplano nasa labas na ng arena pare. Pwede na sila mauna doon. Oo. Nako po, the plane tickets are ready plus the cash prize nasa eroplano na pare. Oo. Pero titignan natin, 2 rounds they still have to win dito sa laruan. Evolution Power not a stranger to comebacks as big as this. BaiSha Gaming fully aware. Kaya magiging careful sila dito, hindi pa sila nagmamadali masyado para tapusin yung game natin. And on to the side ngayon ng BaiSha Gaming, mga tropa. Kaya pa ba ng mga kalaban nila? This is gonna be really difficult thing coming in from them though. Kompleto sa Ricardos for them para nga makabawi, pero paano? It's just sobrang nag-overflow sa BaiSha yung pagkapanalo, and now Mino, we're gonna get to see kung kaya pa ba nila ito. In just a few seconds magkikita na yung dalawa, pero Leah back away muna. Kumbaga naaamoy nila yung mga kakainin nila, hindi pa nila pwedeng kainin kasi hinog pa. Yun lang. Pinabawian tayo, pinapabawi sa atin. EP, tinalo nila yung UBEC. Pero si N9, doing it for us pare. Xiao, hinahanap si Mino. Patay agad, di man lang siya nakabarel. Pero yung B-site, meron pang 2 tao na nasa loob ng baterya. XQQ, YZK, naka-sniper rin kasama niya. XQQ nakuha si Lai, pero si Sao, hindi na kailangan ng AWM. Pistol lang sapat na. Zayd lang dito, natitira mga tropa, 4v1, kaya pa ba na ito, napakahirap nga, pero the clock is ticking already, and this is gonna be the match na kailangan mo panalo, pero sabi ni N9, hindi na, ladies and gentlemen, match point for the side of BaiSha Gaming. Isa na lang, tapos na, isa na lang, lilipad na sila, sawa na kaming maglangkay ng tangke sa mall, kasi sila, eroplano ang gusto nila. Got bars pare. 9-4. Map point na tayo dito pare. Possibly the last round in this entire tournament. BaiSha Gaming a round away from sealing, securing EWC para sa kanila dito and an additional slot potentially para dito sa China. Pero Mino, naku po, magkatabi na sila. Awkward moment si Mino. Sabi niya kanina ka pa nakabantay dyan, naaakitan kita dito pare. Alam ko kung nasang ka, at yun na nga, bigla sila nakita dito, Sneaky, at pagdating naman dito, in just a few seconds mukhang papasok na, pero EP, tatapatan ata! A side trend dito yung BaiSha Gaming. Yun lang, I love this aggression galing sa Evolution Power. Why not? Try it. 9-4 na yung score. Let's go aggressive dito sa long. They have a lot of, Kanina pa nila ginawa. I mean, a lot of, kumbaga, room for error dito, pare, napakadami, men. I mean, Chong, Pwede ka mag-rush mid yung BaiSha ngayon eh. isa na lang ang kailangan ng BaiSha, tapos na. Pero yung EP, 4 pa para ma-OT. Kumbaga, a lot of rooms for error for the side of BaiSha, so pwede silang kung ano-ano lang yung gawin nila. Whatever works, yun na. Naintindihan ko doon, 4 is bigger than 1 pare. Pero yun na nga. SQQ at Mino getting 2 kills immediately. YDSS nakabawi ng 2. YZK getting itong si N9. That is a very important kill na makuha nga dito para sa Evolution Power. YDSS, Xiao na lang natitira dito. Pero kung sino man ang natira men, kung sino man gusto mo matira para dito sa BaiSha Gaming, itong 2 na to pare. Really scary for the side of EP. Hindi sila pwedeng magkamali dito mga tropa kasi if ever, it's over for them. Grabe tong map control na meron ng EP ha. Lahat watak-watak. If ever may napatay dito, it's a done deal for them though. Walang trader whatsoever. Pero magkakasama lang sila papuntang A. Pero yun na nga muna, kailangan muna talaga makapatay nga dito ni YDSS for them to confirm kung nasan ba yung isa. And it's all up to YZK. Diyos ko, talagang grabe yung pagkakap niya dito. Pero yung timing, oh no! Diyos ko, napaka-crucial nito. Oh no, hindi siya nakatingin! Oh! YZK pero dito makakakuha ng kill. Xiao 1v3. To be fair, no, hindi naman siya stranger pagdating sa mga sitwasyon na kagaya ng ganito. Pero sabi ni YZK, not yet. Hindi pa kami magpapatalo dito. We refuse to be swept dito sa series natin. Wala pa. Papa pre. Aga pa eh. Aga pa, ano oras na? 8:30. Time check brought to you by Sneaky. Sneaky Broadcasts. 8:23. 8:23. Follow nyo sa Facebook Kaya yan. pa? Kaya pa isang oras? Sim.
onto these games right now. Rush mid ang nasa isip nga dito ng BaiSha Gaming. It's just for the side of EP. Bombarding itong BaiSha Gaming, pero in terms of damage, YDSS, siya lang natamaan dito kakaunti. Yeah, YDSS. Not really, hindi naman siya bothered, no? Na nabawasan siya ng ganun. I mean, to be fair, no, one shot ka na lang sa M4 on the head in that HP pare, so doesn't really matter because of his role as the second entry para sa kanyang team, aka the backup para kay 577 or kay N9. Pero Sniper dito sa TB, nasa kamay ni YZK. He wants to keep this lockdown. Ito yung kanina pang butas ng evolution power pagdating sa defense nila ng B-side. And for the side ngayon ng BaiSha Gaming, it's just them trying to wreak havoc again. 577 with the first kill on to YZK, and that is huge. Si YZK pa ang nawala doon sa round na kailangan mabuhay siya para makabawi ang EP bigla. But eto na, it's gonna be a, oh no, the distraction! Lahat sila umaalis! Naku po, saan kayo pupunta pare? What? Wala po yan sa B-site. Ano yan na nga, papasok na ang BaiSha Gaming. What? Sa libreng A-site, 5v4 pa naman. Oh, What pag just na-realize na ng happened? evolution power, magpe-facepalm sila dito. Kailangan na nila kunin yung LA bago pa mababa ang C4. Kailangan na nila magmadali. And this could potentially be the last round. Evolution power. The retake is underway para sa kanila dito. Tatlo dadaan sa exit. Actually, apat dadaan sa exit. Not the best idea. So this could be the beginning of the end para sa evolution power. Pero Mino hindi pa mapapatalo kay Lai. Mino gets 2. The spray galing kay N9. XQQ na lang natitira. And that is it. They complete the sweep. BaiSha Gaming after 371 days. Finally another trophy. Congratulations to BaiSha Gaming for winning the ACL 2025 CF Champions. Now please raise your well-deserved champion trophy. They trust each other through unwavering trust and exceptional teamwork. They face the fierce opponent without fear. All this proves that they have what it takes to conquer the ACL 2025 CF tournament. Let's give them another round of applause for BaiSha Gaming, your ACL 2025 Crossfire champions. And now can we please have our champions gather up at the center of the stage? It's time for the medal ceremony. It seems that everybody is still talking about the game. And now we will start our medal ceremony. Now let's welcome our staff to present the medal to our champion team. Now, please look at the front camera for a group photo to capture this precious moment. Apart from that, now please welcome Mr. Yan Zhifei, the producer of ACL CF, to present the EWC qualification key to the champion team. Let's give him a round of applause. And Mr. Yan Zhifei, please stay on the stage for a group photo with our champion team. Thank you very much. Please be seated and enjoy the ceremony. And also for tomorrow, 1 to 2:30, we will stay in the National Center in Shanghai. We have a face-to-face event. We welcome all the fans. And now we have prepared some questions for the champion team.
问一下我身边的577啊。 First question goes to 577. 有想过最终会是3-0这样的一个 Did you expect today's result? 没有吧，因为我们 We didn't expect that 说这一次能 because we didn't thought that we can win this 没想 smooth. 到，但是今天大家的状态 But 确实 actually, 是 that 都 everybody 非常 is 的在线 on 啊。 shape. 但是 Everybody is on 想问我 fire. 因为其实 And also for 577, as for the performance of the attacker in the team, it's very important. If you're not in a good shape, how do you adjust your performance? If I'm not in a good shape or not in a good performance, I'll just try my aim. 想的就是上去能1换1就行。 And we're trying to do a 1 versus 1 and take down one enemy. So when we cannot take down enemy, do you feel anxious or do you feel like disappointing? If I didn't take down the enemies, sometimes I feel ashamed and I will blame myself. So how do you evaluate your performance today? I think I didn't bring up my best in this grand final, but I think I still bring out some excellent skills. And also, second question goes for Xiao Xiao, and sometimes you stand out at a crucial moment for the team. Do you think you are in irreplaceable place in the team? So I'm just trying to make sure that I don't make major mistakes. And for today's performance, that the team is all on fire. So what's the difference? I think it's just we have to adjust to our best performance. Like for today, like we set the world on fire in every match. And for N9, you are the carry of the team. It's just lucky today. So do you have any special skills and do you have any buff for today's match? I think this probably because that when I arrived at Shanghai, like in 2019, I lost my game to Brazil team in 2019. So for this stage, I want to make a revenge, make a comeback. And on this grand final stage, every team is very competitive, and we have to consider the performance of the day. And when the team is in its low side, we have to find which team can adjust to its best performance. So when our team is on a low side, who stand out to motivate the team? Everyone will stand out to help each other and cheer each other up because we trust each other, we work as a team. We have very good team chemistry, and that's why we win this champion. And next question goes to YDSS. So you have been to BaiSha Gaming for 1 season. So do you feel any pressure as the in-game leader? Actually, honestly speaking, for our team, like sometimes I lead the game and also I will follow my instruction of my teammates. And sometimes our teammates will also give us inspection and lead the team. So do you feel any difference after you join this club, this BaiSha Gaming? I think our teammates are all very brilliant, and they can help me and they encourage me. And previously, I thought that I may cry when I win the champion, but finally, when I stand here, I just think that all the difficulties in the past, they all deserve, they all pay off. And sometimes you just said that N9 sometimes will also do the in-game leader, but I think when you join the team, N9 can be more free to be the attacker. So what is the significance of this champion to you? Since I play as a professional player, I have a dream to have the champion, and this is the place where I realize my dream, and this is just a beginning for me. And in the future, we want to have more champions. And I think this is the ultimate goal of all the professional players. And the next question goes to LYE. You are a new player in the league, and this is also your first time to play off stage with this balanced weapon. I think this is a very thrilling moment for me. A lot of fun. Young players have their own thoughts, and in this afternoon we did an interview to N9 about the evaluation of LYE. And N9 says that you were a little bit anxious.
And let's talk about it. Do you feel anxious now? Honestly speaking, I don't feel any pressure. So next time, when you make mistake, there's no excuse for you. There is no excuse. So when you are in BaiSha Gaming, do you find any improvement for yourself? I think I have learned a lot of experiences, and I have better understanding and better know-how about the game, and also I gain some weight. So that means we prepare very good food for our players. It's just only one of the players stay the same shape. And next question, do you think this is the best performance of the team? Yes. I think for this whole event, everyone is in their best performance. And for the coach, you stay behind and watch the event. So for today, you didn't hear the cheering of others, and you didn't cheer up for the players. Do you feel any difference? I think that previously we just heard you shot nice, but this time I think this may like something. So can you shot nice for all the fans, for all the audience? BaiSha 加油！确实，哎，这加油应该是你喊的，你这边喊 nice 才对，你怎么带着所有的 super 们一起喊呀？ So you can make a demo, so every one of us can participate in it. 好，那么下面也是想问一下，那么这一次我们也是拿到了唯一一张通往 EWC 电竞世界的门票， Only tickets to the EWC. 这一份门票。 So you are about to travel abroad to compete with other teams. So for the EWC, what are your expectations or concerns? So we take turns. So for me, sometimes I may worry that I may make some mistakes. So our team will be affected. So my expectation is that I want to have good grades with good performance. And next, YDSS, because we have the only ticket to the EWC, so you can talk whatever you want. So for the EWC, what are your expectations or concerns? First, I'm glad that through our concerted efforts, we are granted to the EWC, and this is my first time to be on this world-class competition, so I hope that in bigger stage we can have better performance. Indeed. And next, N9. Since EWC is very important for Crossfire, and this is a bigger scale event, so first we want to have a good performance, and my major concern is that because like in Saudi Arabia, it's in desert, so we need some water to let the shark swim in the ocean. So let me repeat my question. We have the only ticket for EWC. What are your expectations or concerns? We just bring out our best in the competition and keep in good shape and good performance. And we'll just work steadily. And 577. For the place, Saudi Arabia, and for EWC, I still look forward to that. And my concern is that they may pose as a new challenge for us. There may be some pressure for us. So we hope that in even bigger stage, you can bring out your best performance.
也到了大 And 家最关心的我 finally, 们 FMVP the 的时 moment 候了。 you've all been waiting 本 for. 次总决赛的 FMVP 究竟花落谁 So, 家呢？ who's going to be the 来为大家公布，他就 FMVP? 是 And the award goes to 谁？念旧，恭喜念旧！ congratulations to N9. 好像每一次重要的比赛，念旧都 It 是那 seems 个 that FMVP，是不 on 是？ every major competition, N9 is always the FMVP. I think when the team needs me most, I will carry my teammates to win the victory. I think this is a very hard-won victory, so we will never give up any opportunities because we are eager to have this champion. So this motivates all the teammates to move forward, to forge ahead. So do you think there's any special significance of this FMVP? And because this is the first time for the ACL Crossfire, and before the competition, we're still worrying about our performance because yesterday we didn't bring out our best. But for today's game, we just bring out our best and do whatever we can do. So is there anything you want to say to the fans? Big thanks to all the savers who support BaiSha Gaming. We won the champion for today, but this is just a small step. This is just the beginning. We will have bigger efforts and we will have better performance in the future. So wish you all the best. Thank you for your concerted efforts for supporting us and congratulations to BaiSha Gaming for the ACL 2025 Crossfire Tournament. 请大家再次捧起属于你们的冠军 And 奖杯， please raise your 向上 trophy 我们的荣耀 again 时 to 刻吧 enjoy the moment of glory. 来吧，3、2、 3, 1， 2, 我们是 1. We are the champion. 好，那么到这边为止，我们本段赛事已经 With 落 that, 下 the 帷幕 ACL 了。但是这一场 2025精 Crossfire 彩绝伦 Tournament 的赛 officially 事，相 comes 信 to 会 an 永 end. 远被大家铭 But 记。 this 我们 moment 也 will 更加 always 期待新的 be 征程。 memorized, 让我们 and we 下 look 个赛 forward 事不 to 见不 new 散， events. 拜 So 拜。 see you next time on next event.